banggit nila, Bumbo Dennis, at the end of the day, pare-pareho silang mga profesional. Kaya as long as sa trial, sila ay magkatunggali, pero pagkatapos nito o bago ito magsimula ay magkakaibigan naman sila. Bumbo Dennis. Okay, so ano yung kapapalooban ng ipapahayag dito ni Presiding Officer Chis Escudero? Ito ba'y sumasaklaw doon sa kabuuan o yung particular case lamang on Attorney Ligutan, Bombo Angelo? Sapagkat sabi ng prosekusyon, kung yun lang yung pagpapasyahan, yung tungkol kay Attorney Ligutan, ay parang ma-dismiss yung iba pang mga nangyari, mga iba pang mga statement na lumabas na di hamak na mas malapit dun sa tinitignan na violation, ika nga, no? Sapagkat gusto nila lahatin kung sakasakali mula umpisa yung pagtingin ng impeachment court o particular na ng presiding officer hinggil sa mga usapin na ito at hindi lang yung particular na issue kay Attorney Amando Ligutan. Tama ka dyan, Bumbo Dennis. Kung matatandaan naman natin, kung babalikan natin ang mga naging pahayag nitong si Presiding Officer Escudero, bibigyan niya lamang itong si Attorney Ligutan ng 5 minuto para ipaliwanag ang kanyang side tungkol nga doon sa manifestation ng defense team. Pero sabi naman itong si Presiding Officer Escudero, Bumbo Dennis, ay hindi lang naman daw si Ligutan ang kanyang na-monitor nitong clerk of court na nagsasalita nga ng patungkol dito sa merito ng proceedings. Kaya sabi niya, mas mainam na pagdesisyonan niya ito ng maayos at i-anunsyo niya ito. At ang nga doon, Bumbo Dennis, bibigyan lamang itong si Ligutan ng 5 minuto kasi ito si Ligutan ang nakalagay sa manifestation ng defense team. Pero ang sabi niya nga, may mga ilan-ilan siyang nakikita din o may mga ilan din na na-monitor itong clerk of court na nagsasalita din ukol dito sa merito na nagpapatuloy na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. So yun yung aabangan natin, Bumbo Dennis, kung lalahatin ba ito ni presiding officer lahat ng mga na-monitor nitong clerk of court na nagsalita ukol dito sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pero kung mapapansin naman natin, Bumbo Dennis, doon sa request ni presiding officer na magtalaga ng spokesperson na magkabilang panig, kung mapapansin natin dito sa panig ni Vice President Sara Duterte, isa lang ang nagsasalita sa kanila, which is itong si Attorney Michael Powa. At dito naman sa prosecution ay nagsasalita itong ating mga House Panel of Prosecutor, pati rin yung mga private prosecutor, Bumbo Dennis. At saka isa pang punto, Bombo Angelo, kung sakasakali baka magkaroon ng yun talaga magtatalaga na ng particular individual. Sa bagay sa panig ng prosecution, napakarami nila ng mga non-lawyers naman. We have Representative si Alonto Adjong, nariyan din yung iba pang member ng House of Representatives na pwede din na maging overall spokesperson ng kanilang panig. Pero sa kampo kasi ng depensa, parang puro abogado silang lahat, Bombo Angelo. So siguro titignan at alamin natin kung sakasakali kung ano din yung magiging penalty. Baka kasi totally hindi na payagan ng isang abogado na naaakusahan ng sub judice, violation doon sa mga patakaran ng impeachment court. So malaking pagbabago to kung sakasakali, Bombo Angelo. Kaya kaabang-abang yung magiging laman ng naturang ilalabas na desisyon nitong si Presiding Officer Chis Escudero. Tama ka dyan, Bumbo Dennis. Susugan ko lang yung sabi mo na mga penalty o maaaring maging penalty nitong mga yung mga member nga dito ng House Prosecution Panel at ng Defense Team o kabilang dito sa nagpapatuloy na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kung babalikan natin, Bumbo Dennis, ang mga sinabi ni Impeachment Court Spokesperson Attorney Reginald Tunggol, maaaring mapatawan nga ng direct contempt yung mga hindi susunod dito sa utos nga o direktang instructions ng impeachment court. Yun yung mga maaari, Bumbo Dennis, sabi niya maaaring ma-direct contempt at maaaring mapagbawalan na itong kung sino man ang lumabag, maaaring mapagbawalan na dumalo dito
sa impeachment trial ng Vice Presidente. Sa kasalukuyan, Bubo Dennis, ay pumasok na itong mga senator judge at nakatayo na rin ang lahat ng panig para sa pagbubukas nitong impeachment trial ngayong araw. Bubo Dennis. Okay, so may mga personalities among senator judge na muli ay nakita natin makalipas ang ilang araw o ilang trial days, Bombo Angelo. So siguro ay masasabi natin na mas magiging kabang-abang itong araw na ito dahil sa presensya din ng mga senator judge. By the way, magkakaroon ba ng aasahan tayo na interjection o kaya naman ay yung paraan ng pagtatanong nitong mga senator judge? Kasi parang nitong nakalipas ng mga araw ay hindi masyado na nakakapagtanong sila dahil hinihintay na makumpleto yung proseso para sa panig ng depensa at prosekusyon na Bombo Angelo. Aasahan natin yan ngayong araw, Bombo Dennis, sapagkat itong si Limuel Ortonio lang ang nakatalagang isasalang o tatapusin na testigo ngayong araw. So kung matatapos na itong cross-examination agad ng defense team at hindi na mag-redirect itong House Prosecutor Council, Bombo Dennis, ay diretso na agad sa interjection nitong ating mga senator judge. So talagang makikita natin expect natin na kakain din ng malaking oras itong mga pagtatanong ng mga senator judge. Kasi kung mapapansin natin, Bombo Dennis, bawat nabibigyan ng pagkakataon itong mga senator judge natin na makapagtanong, makapag-interject, ay talagang sinusulit nila. Minsan nga ay umaabot ito ng 3 rounds na pagtatanong mula sa ating mga senator judge. So aasahan natin yan ngayong araw, Bombo Dennis, kung magiging mabilis ang proseso ng cross-examination at redirect naman ng prosecution dito kay Limuel Ortonio. Bombo Dennis. Okay, so mainam kung makukumpleto yung mga proseso at mabilis na matatapos ito dahil isang testigo naman yung nakaschedule pala ngayong araw, may sapat na pagkakataon para dun sa kanilang regular na sesyon ang 2 kapulungan ng Kongreso, Bombo Angelo. Baka kasi maraming messages ang natatanggap natin na baka dahil dito sa impeachment trial, bukod sa magastos na ito, ay hindi pa nagagampanan ng mga mambabatas natin yung ibang trabaho na supposed to be ay kanilang tungkulin na dapat ding gampanan. Just like yung pag-aproba ng mga local bills na very much awaited dito doon sa mga local areas, lalo na kung may mga lugar na nangangailangan ng approval ng anumang mga bagay at mga deklarasyon. Napaka-importante nito dun sa local level, Bombo Angelo. And ito yung mawawala ng tsansa na makapasa kung sakasakali bilang batas habang merong pinagkakaabalahan ng impeachment court. Tama ka dyan, Bombo Dennis, pero kung makikita naman ng ating mga kabombo, mga ka-nation, itong impeachment court na ay natatapos ng alas 2 o alas 3 ng hapon, Bombo Dennis, depende sa tinatagal ng paglilitis. Ang dahilan nito, Bombo Dennis, ay para mabigyan daan na mag-convene naman itong Senado bilang legislative body ng alas 3 ng hapon. Kaya itong mga senator natin ay nagtatrabaho naman sila o inaabot naman sila hanggang alas 7 o alas 8 ng gabi sa kanila namang trabaho bilang mga senador. So kung makikita naman natin, Bombo Dennis, may mga batas naman na inaasikaso o pinoproseso itong mga senador pagdating ng sesyon ng Senado, katulad nga nitong mga isinusulong na School Safety Act nitong si Senator Bam Aquino, kaugnay naman doon sa mga naganap na karahasan sa ilang paaralan, Bombo Dennis. Okay, sige. Dako na natin sa puntong ito, Bombo Angelo, yung ongoing na proceedings dyan sa impeachment court. Nomination of Attorney Christine and the redirect and or recross, if any. Your Honor. Yes, Honorable Chua. I will now turn over to Attorney Ligutan for his brief reply. Attorney Ligutan is recognized Your Honor. for his hopefully brief reply. Yes, Attorney Boa. Just before we give Attorney Ligutan his time, Your Honor, just wanted to make a quick manifestation. It was just brought to our attention yesterday that after the proceedings that we had yesterday, that an interview was given wherein I think what was discussed yesterday about the word scam, etc., was repeated during an interview. Now, while it may have been stated in a matter that's sort of a matter of factly, we do hope that this will be included in the ruling of the Honorable Presiding Officer.
It At is least for included guidance, Your actually, Honor. Attorney po. Thank you, Your Honor. Yes, Attorney Ligutan. It's working. Hello. You are recognized, sir. You may proceed when you're ready with respect so to much. your, shall It's I call brief. it counter manifestation? It is brief, Your Honor. Thank you, Attorney Ligutan. You may proceed. A teacher, a lawyer, a rule on cross-examination, a Facebook post. How did we get here? Last August 12, before trial was adjourned, it was a Wednesday. Out of the blue, the defense made a manifestation, or should I say, a big issue of my Facebook post earlier that morning. My post reads, a principle all lawyers and law students know by heart. Misleading questions are not allowed, even on cross-examination. Period. The defense surmised it is a reaction to that viral exchange between the opposing counsel that morning. A lawyer for the defense said, in effect, that misleading questions are allowed. We all heard it. It immediately caused an uproar on social media, especially in the legal community, where it is a well-entrenched rule that misleading questions are not allowed, even on cross-examination. It is a truism as irrefutable as the sun rising in the east and setting in the west. It is a principle all lawyers and law students should know by heart. But why post it on Facebook? Your Honors, why not? Yes, I am a lawyer. But more than just a lawyer, first and foremost, I am a teacher. Isa po akong guro. Usa ko kang maestro. And I'm proud to be one. I have been a lawyer for almost 16 years, but I have been a teacher, an educator for almost 20. At alam ng ating mga magigiting na guro sa buong kapuluan na ang pagtuturo ay likas sa ating mga guro. Ang pagtuturo, ang pagtatama ng mali ay walang pinipiling lugar at walang pinipiling panahon. That's why I made that post. I was concerned that the statement made in open court that misleading questions are allowed will go unchecked. My teacher's instinct kicked in. I wanted the students I left in Cebu, especially in the University of San Jose Recoleto School of Law, where I have been teaching for the past 15 years, and recently in the University of Cebu School of Law, and in Diliman, my alma mater, the University of the Philippines College of Law, and all law students out there. I want them to know that a teacher had heard that wrong statement in open court, and he is correcting that mistake on Facebook, as I have been doing the past years. To the defense, I shall not name names. I will not put you on the spot. But the post is not about you. It's not personal. It is about the law that we all adhere to. It is about what we teach the public who are watching our trial. Correcting a mistake is never wrong. Doing it while a hearing is ongoing online does not make it
not right. Ang pagtatama ng mali ay kailanman hindi ipinagbabawal kahit sa loob ng impeachment court nito. Now the defense said they found it troubling or in bad taste for a prosecution lawyer like me to, quote, do this, unquote, in the middle of a courtroom hearing. But do what? Correct a wrong? On the contrary, Your Honors, what is more troubling is for the defense not to admit their mistake and instead call out a lawyer, a teacher who just stated what is correct in his own time and in his own Facebook account. What is troubling is if we turn a correction of a mistake by one side into a shield from fair criticism for the other. Now the defense is asking this court to act on my post. It is elevating it to a serious courtroom violation. But what did I violate? I did not discuss the merits of the case. I did not discuss the strength or the weakness of the oral arguments or evidence of either side. I only stated without mentioning any name, using the most neutral of font color and background, black and gray, without adding any emoticon, without splicing anything. What the rules of procedure simply provide, that misleading questions are not allowed, even on cross-examination. Your Honors, we in the prosecution also have rights. I, for one, did not surrender my freedom to teach and to enlighten when I decided to participate in this trial. Patuloy po ako magiging guro kahit sa loob ng impeachment court na ito. Lastly, Your Honors, the defense mentioned humility, that I should have been humble enough not to post that now viral statement. Your Honors, being a provinciano from Leyte, Samar, and Cebu, and coming from a middle-income family born without a famous family name, who had to compete for his spot in this capital, I know a thing or two about humility. The defense cannot lecture me on humility. If there's somebody who needs to be reminded about humility, it's them, the defense. It is the opposite of humility. It is pride, not to admit a mistake, or worse, call out someone who simply corrected that mistake. Good morning. That does not fall under my definition of brief, counsel, but we will take it nevertheless. For the record, before the chair makes its ruling on these matters, the TSN says, Attorney Kapunan, leading, and then she corrected herself, misleading questions are not allowed on cross. Attorney Ferrer, she said they are allowed. Now, the TSN cannot possibly cover the overlapping voices, if at all. So most likely what happened, although we will check the video, would be Attorney Ferrer commenting on the earlier statement
that was corrected later on by Attorney Gapunan and changed leading to misleading. Perhaps Attorney Ferrer was referring to leading questions and not misleading questions. But having said that, nevertheless, the court will include that as part of its ruling, with one caveat, Attorney Ligutan. While you do not remove your hat as a teacher wherever you go, the same is true with this representation. I had my fair share of teaching as well. Under the rules of the Senate, unfortunately, you have to unbundle it. You have to decouple it. Under the rules of the Senate, if you are counsel for the parties, you cannot comment on the merits outside of a fair and true report of what happened. In this case, based on the TSN, I am not sure of the accuracy, given that the statements made were pertain to both leading and misleading questions. Number two, it still does not take away, your being a teacher, does not take away your responsibility under the CIPRA to a fellow lawyer who you are jousting with or arguing with or competing against this impeachment court. The remarks of the good gentleman, the Attorney Ligutan, the counsel for the panel of prosecutors, is noted and it will be entered into records. Thank you, sir. Chair will now make its ruling with the permission of the body from the rostrum, because it's difficult to read while sitting down a long ruling. You may sit down, Attorney Chua, for a bit. This will take some time. Mga kabombo, lilipat ng pwesto si Presiding Officer Chis Escudero para sa pagbabasa ng kanyang hatol. Protect the integrity of this trial. It has come to the chair's attention over time that public statements attributed to persons covered by the rules on impeachment, whether made in interviews or in social media, appear to concern the evidence, the credibility of witnesses, and issues pending before this court, which may fall within the prohibition under Rule 18 of this court. Although the immediate matter arose from statements and conduct involving respective counsel last August 12, it raises broader concerns affecting the impartiality, decorum, and integrity of the impeachment court. Before imposing or enforcing standards of restraint upon the parties and their own counsel, the court must first look inward and put its own house in order. The chair shall therefore resolve these matters in three parts. First, the duties of impartiality and decorum incumbent upon senator judges. Second, the scope, coverage, and prospective enforcement of Rule 18. Third, the specific guidelines governing compliance with Rule 18. First, senator judges' impartiality, decorum, and the internal remedy. The chair begins where institutional discipline must always begin, with the court itself. The restraint, impartiality, and decorum demanded of the parties and their counsel must first be exemplified by those who sit in judgment. As senator judges, let us keep in mind our oath, quote, to do impartial justice according to the Constitution and the laws of the Philippines, close quotations. And the requirement under Rule 3 of the Rules of Impeachment to observe political neutrality therein defined as, quote, the exercise of a public's official duty without unfair discrimination and regardless of party affiliation or preference. The chair likewise cites the relevant provisions of the 2025 Code of Judicial Conduct and Accountability, or CIPRA, on impartiality and the sub judice rule. Canon 3, Section 10 provides, quote, during the pendency of a case, a judge shall not knowingly make any comment in and out of court that could reasonably be expected or perceived to affect its outcome, impair the fairness of the process, or diminish the public's confidence in the court's impartiality. Canon 4, Section 24 provides, quote, a judge shall not engage or use any form of expression which tends to violate or has the effect of violating the sub judice principle, provoke or inflame divisive and contentious issues of public concern, or project an image not compatible with the dignity of their position.
Taken as a whole, these principles remind us of our duty to preserve the impartiality of this court and the fairness of these proceedings. As the court said in People versus Court of Appeals, GR number 118882, this court has repeatedly and consistently demanded, quote, the cold neutrality of an impartial judge as the indispensable imperative of due process. Judicial proceedings are not orchestrated plays in which the parties are supposed to make motions and reach the denouncement according to a prepared script. There is no writer to foreordain the ending. Close quotation. Also in Berso versus Rabe, AM number RT 21010, a judge must not only be impartial, but must also appear to be impartial, as an added assurance to the parties that his decision will be just. Litigants are entitled to no less than that. For avoidance of doubt, this shall not prevent senator judges from examining the evidence where the examination belongs during the proceedings and on the record. The Supreme Court in People versus Gambor, GR 15-2183, said, the trial judge is accorded a reasonable leeway in putting such questions to witnesses as may be essential to elicit relevant facts, to make the record speak the truth. A judge may examine or cross-examine a witness. He may propound questions to test the credibility of the witness and to extract the truth. He may seek to draw out relevant and material testimony, though that testimony may tend to support or rebut the position taken by one or the other party. It cannot be taken against him if the clarificatory questions he propounds happen to reveal certain truths which tend to destroy the theory of one party. Taken together, Rule 17 and the Gambor case confirm that a searching question is not partial merely because the answer may aid one side or weaken the other. The prosecution and the respondent's counsel must be prepared to answer such questions. The inquiry must remain relevant, material, fair, and directed toward clarification of truth. It must not devolve into a speech, harassment, partisan advocacy, or an announcement of a conclusion already reached. The line is clear. Senator judges may test the evidence here under oath and on the record, exercising the cold neutrality of an impartial judge. When constituted as an impeachment court, the Senate does not cast aside the discipline of parliamentary practice. Except where the specific rules on impeachment or the adjudicative nature of these proceedings require otherwise. The rules of the Senate establish parliamentary precedents and courtesies of the chamber continue to bind every member sitting as senator judge under Rule 34, Sections 93 and 94 of the Rules of the Senate. Deem acts or language that offend a senator or any public institution or third party to be unparliamentary and prohibit the use of offensive and improper language against another senator or public institution or third party. Henceforth, I hope senator judges shall refrain from unparliamentary remarks, personal attacks, imputations of improper motive, and other language incompatible with the dignity of these proceedings and of parliamentary courtesy to other people. The chair will at all times extend to his fellow senator judges the courtesy befitting equals and reasonable latitude that serious deliberation requires. Differences in judgments and vigor in debate are to be expected and shall, as far as practicable, be met with patience, flexibility, and respect. Should circumstance so require, however, the chair will not hesitate to enforce the rules of this impeachment court, the rules of the Senate, particularly sections 95 and 96. In this chamber, firmness need not be unkind, nor courtesy come at the expense of duty. Both serve the same end, the fair and honorable administration of justice. Further, where a senator judge is alleged to have violated the impeachment oath, Rule 18, or any other applicable rule of the Senate, an available institutional remedy within the Senate is the filing or referral of an ethics complaint to the Senate Committee on Ethics and Privileges in accordance with the internal rules of the Senate. Under Rule 10, Section 1316 of the Rules of the Senate, the Committee on Ethics has jurisdiction over all matters relating to the conduct, rights, privileges, safety, dignity, integrity, and reputation of the Senate and its members.
Any disciplinary action remains for the Senate to determine under Article 6, Section 16.3 of the Constitution and applicable rules. This shall not be a proper subject matter to be taken up within this impeachment court so as not to divert the attention from the impeachment trial against the respondent in this case. Accordingly, the chair reminds all senator judges, first, to observe the impartiality and political neutrality required by their oath and the rules. Second, to observe the parliamentary rules, precedents, and courtesies of the Senate and refrain from unparliamentary, offensive, or improper remarks. Third, to exercise their authority under Rule 17 to question witnesses, prosecutors, and counsels for the respondent and the prosecutor during the proceedings on the record instead of through commentaries in social media. Second ruling, Rule 18, scope, coverage, and prospective enforcement. Note on the statement, prospective enforcement. Having addressed the conduct expected of senator judges, the chair now turns to Rule 18 and the persons expressly covered by it. The chair makes this ruling not only in response to the manifestation and motion made by counsel for the respondent, Attorney Sheila Sison, on August 12, and after due consideration of Attorney Ligutan's explanation, but also on the basis of the chair's independent findings of seeming violations of Rule 18. These incidents come after the chair's earlier advice to both panels to designate the respective spokespersons so that the necessary and appropriate communications may be made within the limits prescribed by the rules. Since that advice has not been fully observed, the chair now finds it necessary to restate and strictly enforce those restrictions. Article 18 of the Rules on Impeachment provides, the presiding officer, the members of the Senate shall refrain from making any comments and disclosures in public pertaining to the merits of a pending impeachment trial. The same shall likewise apply to the prosecutors, the person impeached, and their respective counsel and witnesses. This rule exists to balance the public's right to information on matters of public concern with the need to protect the integrity of the proceedings from public prejudgment. The rules of court apply only suppletorily to these proceedings. When the rules on impeachment expressly and specifically govern a matter they control. Since Rule 18 directly governs public comments and disclosures pertaining to the merits of the pending impeachment trial, it is for this court, in the exercise of its authority and sound discretion, to determine whether a particular statement violates that rule. Henceforth, with respect to prior statements or conduct covered by Rule 18, the court shall extend grace, exercise liberality, and wipe the slate clean, tabula rasa, so to speak. From this point forward, however, Rule 18 shall be strictly enforced and be given full force and effect. Accordingly, the chair hereby strictly enjoins all persons covered by Rule 18. You know who you are, and based on the records, we know who you are. From making public statements or otherwise discussing, sharing, or endorsing comments pertaining to the merits of this pending impeachment trial, and from engaging in trial by publicity, as they directly threaten the independence of the court, degrade the dignity of the tribunal, and risk turning it into a circus, and weaponize the media to substitute public outrage or actual evidence. We are in receipt of the appearances of the parties. So, ang covered po ng Rule 18 would be all those who appeared, both from the panel of prosecutors and the counsel for the panel of prosecutors. Chair earlier reminded the parties, designate a specific spokesperson. Wala pong problema kung hindi naman siya kasama sa panel. Walang problema kung hindi siya kasama sa counsel for the panel of prosecutors. The spokespersons are free to say whatever they want to say, but not, and there are limitations insofar as the panel of prosecutors and the counsel for the panel of prosecutors is concerned. Clearly, up to today, the spokesperson of both parties are still part of the counsel for the parties, some with more violations than others. So without enumerating the counsels where this rule applies, I think you know who you are, given the entries of appearance you've already made. These restrictions apply with particular force not only to counsel for the parties but also to us, senator judges, and all other persons whose public statements are governed by Rule 18. Rule 18 makes specific mention of the respondent. It does not make mention of the complainants in this case.
given the public nature of this case. So outside of the senator judges, outside of the counsels for the parties, particularly mentioned would be the respondent herself, as well as the witnesses called. Third ruling, guidelines for compliance with Rule 18. To ensure a common standard, the chair now states the guidelines governing compliance with Rule 18. That line is crossed when a public comment by any person covered by Rule 18 falls within the phrase, quote, pertaining to the merits. In this regard, jurisprudence has consistently distinguished matters going into the merits of a case from those which are merely procedural, incidental, or collateral. In De Leon versus Deliana, GR 212277, as a technical legal term, merits has been defined in law dictionaries as a matter of substance in law as distinguished from matter of form, and as the real or substantial grounds of action or defense, in contradistinction to some technical or collateral matter raised in the course of a suit. In Badoy versus Magdoza Malagar, AM number 220916 SC, comments on the merits of the case may refer to the credibility of witnesses, the character of the accused, the soundness of alibis offered, the relevance of the evidence presented, and generally any other comment bearing on the guilt or innocence of the accused. Pursuant to the en banc case of INRE published threats hurled by attorney De Vera, AM number 011203 SC, number 1, no party shall make public comments, statements, insinuations, or rhetorical questions that, number 1, prejudge the issue to predict the outcome of the trial. Number 2, question pending rulings. Number 3, substitute media pressure for evidence. Number 4, promote distrust and undermine public confidence in the court by creating the impression that the court cannot be trusted to resolve the case impartially and violate the right of the parties to have their case tried fairly by an independent tribunal uninfluenced by public clamor and other extraneous influences. For purposes of this trial, a statement pertains to the merits when viewed in the full context. It evaluates in its full context. It evaluates a disputed fact, the credibility of a witness, the relevance or probative value, weight, or sufficiency of a particular evidence, assessment as to the legal viability of an article of impeachment, or a substantive defense advocates a particular disposition of the charges or announces or forecasts the ultimate vote. Conversely, this court recognizes the qualified privilege of a fair and true report regarding these proceedings as affirmed in the Supreme Court in ABS-CBN versus Ampatuan GR number 227004. Based on the jurisprudential standard derived from Article 35 of the Revised Penal Code, a fair and true report means a neutral, objective, and accurate recounting of the proceedings made in good faith without any comments or remarks. For the guidance of all the parties concerned, the chair now issues the procedural guidelines for violations of Rule 18. The impeachment court will exercise its powers summarily under Rule 5, adhering strictly to the due process parameters set by the Supreme Court. First, a 24-hour show cause order. No oral accusation or press pronouncement shall precede the formal charge. Any party cited for a particular violation will be issued a written show cause order, either motu proprio or upon motion by either party, and will be given exactly 24 hours to submit a verified written answer. Pursuant to the Supreme Court's en banc doctrine in Zaldivar versus Sandigan Bayan, GR number 79690-707, due process in disciplinary proceedings against lawyers and parties does not require a trial-type formal hearing. The presiding officer will rule summarily based solely on the submitted pleadings upon the lapse of the 24-hour period, subject to appeal or reconsideration by any member of the court. Now, the burden of proof. Pursuant to Stratcom Corp versus Etong, GR number 190980, and Webb versus Gatula, GR number 194469, any punitive sanction requires this court to find that, quote, a person's act must be done willfully or for an illegitimate or improper purpose.
Thus, the good faith or lack thereof of the person being cited in contempt should be considered. Hence, the contemnor is presumed innocent rather, and the burden of proving that the contemnor is guilty of contempt lies with the movant. For violations of Rule 18, the court shall follow a two-strike rule. Violations will be met with a strict graduated penalty system. First offense, public reprimand and admonition. The penalty is a severe reprimand and stern admonition in open court, placed permanently on the record as a final warning. Second offense, a monetary fine. The penalty, pursuant to the prescribed ceiling under Rule 71, Section 7 of the court will impose a maximum statutory fine of 30,000 per violation. Pesos, that is. Furthermore, exercising the court's inherent case management powers under Rule 4, 5, 6, and 8 to preserve the orderly proceedings, the offending lawyer or party may also be subjected to a defined prospective restriction on speaking, objecting, or examining witnesses on the floor. Each subsequent violation of Rule 18 shall be punished the same way as a second offense, third, fourth, so on, with a fine of 30,000 pesos. In all cases wherein a member of the bar is concerned, independently, pursuant to the case of Inre Almacen, the certified incident record will be transmitted and formal referral will be made to the office of the bar confidant, the Integrated Bar of the Philippines, and or the Supreme Court for possible disciplinary sanction regarding the person's license to practice. The court also reminds respective counsels of the parties that CIPRA Canon 2, Section 19 prohibits lawyers to comment or publicize opinion pertaining to a pending proceeding in a manner that may cause prejudgment, sway public perception, influence the tribunal, or create a widespread perception of guilt or innocence. CIPRA likewise requires professional responsibility on the use of social media and prohibits the dissemination of false or unverified claims or disinformation. Rule 18 does not, by its terms, cover outside observers or spokespersons who are not counsels of record. Such persons, however, remain subject, when applicable, to the rules on indirect contempt, and if they are members of the bar, to the CIPRA rather. Counsel of record must litigate their respective causes before the court, not in the court of public opinion, through interviews, social media posts, or publicly generated, authorized, encouraged, or disseminated through surrogates. Counsel cannot have their cake and eat it too. They cannot invoke the authority of this court while simultaneously seeking to influence the proceedings through extrajudicial publicity. In fact, the chair has in its hands certain statements to cite as examples, without naming names, but you know who you are, who mentioned these quotes. Quote, hindi naman pinag-uusapan dito yung kontrata, pinag-uusapan dito yung banta. Yung banta, nakita nyo sa video, may nagbanta talaga at si Vice President yun, hindi ba? If this was stated by a spokesperson or any third-party observer, it would not have been a problem. But this was stated by a counsel of record. Actually, more specifically, one of the counsels for the private prosecutors. Quote, the country witnessed what I have been saying all along. The complaint is not supported by evidence. An impeachment proceeding should be grounded on credible evidence, not speculation, manufactured narratives, or unsupported allegations. The rule of law depends on facts, not fiction. Quote, meron ba talagang ginausap na mamamatay tao? Meron ba talagang mamamatay tao? Napakaliwanag na ho sa sagot dyan. Meron. Ano ho ang prueba natin? Yung tinatawag na admission against interest ng Vice President. Again, to reiterate, if this was stated by any other party or person, not a member of the panel of prosecutors, not counsel for prosecutors, not the counsel for respondents, it would have been perfectly okay. But since this was stated by one of those covered by Rule 18, it is covered by Rule 18. Quote, since na-establish na namin yung hinahanap namin doon sa talagang testigo lamang, 3 testigo lamang, finargo na namin yung ibang mga testigo, na-establish na namin ang gusto namin establish sa Article 4. Quote, itong mga bank records don't lie. Hindi na ito pwedeng maspin.
Yan at sabihin gawa-gawa lang ng prosecution ng gobyerno. Itong mga usapin na unexplained wealth ng Vice President. Quote, "It is clear that the Vice President had a direct hand on this. She signed off to it. No, not just the use, but the way it was liquidated." Quote, "Yun pong binabanggit ni Attorney Capona na scam. Yun pa rin ho yun. Pagtingin ho namin na inilantad ngayong araw po na ito, yung pagiging scam, iskandalo nitong confidential fund misuse." Quote, "Malinaw din na sinasabi niya na hindi kailangan sabihin pa na ginamit ito para sa personal na paggamit ng Vice President, itong confidential funds na ito. Dahil sabi nga niya, nakalagay na yan doon sa joint circular." Quote, "Siguro naman it's plain for everybody to see yung conclusion, no? Yung conclusion na tama ba yung pinagamitan ng confidential fund? Hanggang kailan ba yung pagpipikit mata natin sa isang bagay na napakaklaro naman?" Quote, "To be fair, let's wait for their defense if they have any or their evidence. But so far as we are concerned, our position, you violated the public trust. Fraudulent liquidation, so you have violated the law. You already betrayed the people's trust." Quote, "Sa totoo lang po, yung testimonya ni Ms. Acosta na nagsasabing si Pangalawang Pangulo Duterte mismo ang nagbigay ng utos na ibigay ang 125 gigayon na latsika. Sapat na ho yun doon sa pagpapakita ng maling paggamit ng confidential fund." Quote, "To us, it's a scam that was masterminded by the Vice President." Again, these are statements that may be said by any third party, but certainly not by any of the counsel for the parties. I would like to give credit where credit is due as well. There are some counsel for the parties who have been very circumspect with their statements. And you also know who you are. After hearing these examples, no person covered by Rule 18 may reasonably claim uncertainty as to where the line is drawn. The statements read into the record are illustrative, not exhaustive. They are cited not to punish past conduct, but to give clear and fair warning of the standard that shall govern henceforth. As the chair stated in my opening statement, the discretion entrusted to this court will be exercised with a steady hand, liberal where justice permits, but exacting where fairness, due process, and the integrity of these proceedings demand. Consistent with that commitment, the court will strictly enforce the restraint required of counsel outside the courtroom, while ensuring that within the courtroom, counsel are afforded reasonable latitude to present their arguments, challenge rulings through proper channels, and advocate their respective causes fully and fairly. This discretion does not require counsel to remain silent within the impeachment court. The Supreme Court ruled in ABS-CBN Corporation v. Ampatuan, as earlier cited, that the court recognizes that lawyers may criticize the courts and their decisions, subject to the responsibilities they bear as officers of the court. Such criticism, however, must be legitimate, made in good faith, and directed toward the proper administration of justice. Rule 18 closes the avenue of litigating the merits through interviews, social media, and the court of public opinion. It does not close the courtroom to legitimate advocacy. If counsel believes that the ruling is erroneous, that a proceeding has become unfair, or that conduct affecting the trial requires correction, the proper course is to bring the matter before the court where it may be heard, answered, and resolved on the record. Rule 18 demands restraint beyond these walls. It does not command silence within them. This court will not close the door to trial by publicity. Rather, this court will close the door to trial by publicity, but it will keep the courtroom open to the disciplined advocacy where evidence is tested, error is corrected, and justice is done. Within these chambers, counsel shall be afforded reasonable latitude to present their theory of the case and vigorously test the evidence. Emotions may run high and frustrations may arise in the course of adversarial proceedings, but neither excuses a departure from the restraint and decorum expected of officers of the court. The case of Navarrete versus Court of Appeals, GR number 124245, mirrors the exact situation that has transpired before the court. Quote, with respect to the words swindlers,
plunderers, stupid, and bastards, uttered by private respondent in the course of her testimony. We are inclined to disagree that such language is too ignominious and degrading for a lawyer to say to a fellow lawyer in the courtroom. In Baltao versus Falsis III, AC number 1444-3, the court said, while a lawyer is entitled to present his case with vigor and courage, such enthusiasm does not justify the use of offensive, abusive language. Language abounds with countless possibilities for one to be emphatic but respectful, convincing but not derogatory, illuminating but not offensive. The latitude afforded to counsel is not a license to substitute inflammatory, intemperate, or undignified characterizations for proof. Consistent with the chair's earlier ruling, the term scam, mastermind, modus operandi, as used during the past proceedings, stands stricken from the record. Counsel remain free to advance the factual and legal theories underlying their positions, but they must do so through evidence, reasoned argument, and court-appropriate language, not through expressions that prejudge disputed facts, attribute wrongdoing not yet established, cast offensive personalities upon others, or needlessly inflame the proceedings. Language uttered in the presence of the court that amounts to disrespect, offensive personalities, or misbehavior that obstructs or interrupts the proceedings may, when the applicable threshold is met, be dealt with as direct contempt under the rules on impeachment, with Rule 71, Section 1 of the rules applying suppletorily. Whether or not such language rises to the level of direct contempt, counsel remain independently bound by the CIPRA to observe courtesy and civility and the use of dignified language in all their professional dealings, even as adversaries. This brings the chair to the relevant provisions of the CIPRA independently of Rule 18, Canon 2 of the CIPRA requires every lawyer at all times to observe respect and courtesy in personal and professional dealings. Canon 2, Section 2 further requires lawyers to act with courtesy, civility, fairness, and candor towards fellow members of the bar. These duties govern how counsel treat one another both in and outside the courtroom. Canon 2, Section 4 likewise requires dignified language in all personal and professional dealings and prohibits abusive, intemperate, offensive, or otherwise improper language, whether oral or written, and whether made through traditional, electronic, mass, or social media. For the avoidance of doubt, Rule 18 applies only to the persons expressly covered therein: the presiding officer, the senator judges, the prosecutors, the person impeached, and their respective counsel and witnesses. With respect to counsel, Rule 18 applies specifically to those who have formally entered their appearance before the impeachment court. Separately, when a spokesperson is a member of the bar but has not entered his or her appearance, the relevant provisions on indirect contempt under Rule 71, Revised Rules of Court, and when warranted, the CIPRA shall nonetheless apply to said person. In any case, this shall be without prejudice to any recourse to Rule 71, Revised Rules of Court, with respect to any person who may commit indirect contempt against the impeachment court not covered by Rule 18. Accordingly, the chair hereby declares, number 1, directing all persons covered by Rule 18 to refrain from making, sharing, endorsing, or otherwise amplifying any public statement concerning the merits of the pending trial. Counsel for both parties are further directed to observe the applicable provisions of CIPRA. Number 2, reiterates the chair's suggestion that each party consider appointing a spokesperson who is not a member of their legal team, or if they are, for it to be clear to them that these rules shall apply to them, given that they are counsel for the parties strictly. If the parties elect to retain their current spokespersons, the Rule 18 shall be strictly applied as to them. The court further advises respective counsel that the violation of this order may carry consequences separate from contempt. Where the same conduct appears to violate CIPRA, the chair may direct the clerk to transmit the certified copy of the pertinent order, transcript, and records to the Supreme Court or the Office of the Bar Confidant for whatever action the Supreme Court may deem proper.
Such transmittal is a referral, not a finding or penalty of professional discipline. Disciplinary jurisdiction over members of the bar still remain with the Supreme Court. Further, for avoidance of, again, doubt, a referral through the Office of the Bar Confidence shall not rest on an alleged violation of Rule 18 standing alone. Such referral may concern other conduct outside of Rule 18 unbecoming of a member of the bar. The chair then issues this final warning: on any willful disobedience of this order, it shall be dealt with accordingly henceforth. The ruling prescribes the standards governing future conduct and does not by itself adjudge any identified person guilty of contempt or liable for a professional violation. The chair closes with separate reminders to the prosecution, counsel for the respondent, and senator judges. To the prosecution, the primary duty of a public prosecutor is not to convict, but to see to it that justice is done. This duty is expressly stated in Canon 2, Section 31 of CIPRA, and echoed in Attorney Francisco versus Attorney Zuniga Lagman, AC 13035. The prosecution's object must therefore be the just resolution of the case, not victory at all costs. This obligation governs not only the evidence and arguments presented before the court, but also counsel's conduct outside of it. To the respondent and her counsel, the corresponding duty of defense counsel is not to secure an acquittal at all costs. In People of the Philippines versus XXX, GR number 245926, the Supreme Court reminded counsel for the accused of their fiduciary duty to provide competent, efficient, conscientious, and diligent representation. Under the same reason, counsel for respondent must faithfully protect their client's constitutional and procedural rights, rigorously test the prosecution's evidence, and hold the prosecution to the burden of proof governing these proceedings, while remaining within the bounds of the law, ethics, and the lawful orders of this court. To my fellow senator judges, including this representation, the chair adopts the reminder in Webb versus De Leon, GR numbers 12, 1234, and 1245. Quote, more than convicting the guilty and acquitting the innocent, the business of this court is to assure fulfillment of the promise that justice shall be done and is done, and that the only way for this court to obtain an acquittal from the bar of public opinion. That obligation rests upon every senator judge to decide solely upon the record, under the Constitution and under our rules, and in a manner worthy of the confidence of the people to whom this court is ultimately accountable. Thank you, and we may proceed with the trial at hand. Sorry, ma'am. Your Honor. Before recognizing the Honorable Chua, Chair would like to instruct the Clerk of Court through the OSA to kindly situate Mr. Ortonio to the witness stand. Yes, Honorable Chua. Your Honor, may I now turn over to the counsel for the prosecution, Attorney May Divina Gracia. Attorney May is recognized, and also before recognizing Attorney Christine. We will just ask for Attorney Christine Ferrer to be recognized, Your Honor. Yes, Attorney Christine and Attorney May then. Ginoong Ortonio, kayo po ay patuloy na tetestigo sa ilalim ng nauna niyong panunumpa po. Kung saan nanumpa kayo magsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan lamang. Naunawaan po niyan? Yes po, Your Honor. We may proceed now with cross. Attorney Christine, you ready? Your Honor, if I may be recognized. Yes, Attorney May. Your Honor, before the defense counsel proceeds with their cross-examination, the prosecution respectfully moves that the defense be directed to conduct its cross-examination in non-leading question form, Your Honor. Yesterday, Your Honor, this honorable court declared Mr. Ortonio a hostile witness pursuant to Rule 132, Section 13 of the Rules of Court. And in so ruling, effectively, this honorable court also declared that the interest of this witness is aligned with
the respondent. Now, Your Honor, the permission to conduct the permission to propound leading questions on cross-examination under Rule 132, Section 10A of the Rules of Court rests solely on the presumption that the interest of the witness to be cross-examined is hostile or is adverse to the cross-examiner, making it difficult for the cross-examiner to put into the mouth of the witness words that he expects to be elicited. Now, that presumption, Your Honor, has already been overcome by the declaration of this Honorable Court. So what we expect, Your Honor, is merely cross-examination in form but not in substance. Because in substance, Your Honor, the cross-examination would effectively be like the respondent herself cross-examining, the respondent cross-examining or direct examining, conducting a direct examination of her very own Assistant Chief of Staff. Last Monday, Your Honor, we witnessed how the defense, under the guise of cross-examination, supplying testimonies to the witness, Ms. Gina Acosta, and merely expecting her to supply yes to each and every question, Your Honor. And that is the very evil sought to be prevented by the rule against leading questions on direct examination. Your Honor, I understand before I'm lectured on the contents of the rules of court, I'm very much aware of what the rules of court provide. But I'm also very much aware, Your Honor, that under the rules of this honorable court, the rules of court is merely suppletory in application. And in fact, the presiding officer is granted leeway to rule on every matter of evidence. Comment, Attorney Christine. Yes, Your Honor. Rule 132 of the Rules of Court does not convert a hostile witness as our own witness, Your Honor. So, therefore, we are not obliged to ask direct examination questions, Your Honor. Thank you. If I may, Your Honor. Short reply, and in so replying, Attorney May, kindly cite a legal basis outside of the Rules of Court, since you said it's not in the Rules of Court. Your Honor, I'm citing the very own rules of this honorable court, saying that the rules of court is merely suppletory in application, and at the end of the day, it will be the presiding officer who will be deciding on matters of evidence. And early in the proceedings, Your Honor, if I remember correctly, two senator judges encouraged this honorable court to look beyond the wordings of the law and consider the intent for its application. That it, Attorney May? Yes, Your Honor. Chair will make a ruling. Rules of court, although it has merely supplementary application to these rules, nevertheless do apply. And the rules of court state specifically that leading questions may be asked on cross-examination without any exception nor any limitation. And as held in the Bolos case, there is no need to interpret the rules in case where there is no doubt, and the rule is quite specifically clear. Number two, we already have a precedent, at least with respect to the previous witness declared as a hostile witness in the person of Gina Acosta, where the court allowed counsel for the respondent to ask leading questions. You shall be accorded the same privilege, Attorney May, on the part of the prosecution, should the respondent rather present a hostile witness during the presentation of their evidence in chief. The court shall apply the rule equally. So ordered. Thank you, Your Honor. You may proceed, Attorney Attorney Christine. Yes, Your Honor. When you're ready. Yes, Your Honor. Before I start with my cross-examination, just to put the record straight, Your Honor, when I said they are allowed, I was referring to leading questions, Your Honor, because the journal dated August 12, 2019 would show that I was indeed asking a leading question before Attorney Kapunan objected, Your Honor. So if we take a look at it, with all due respect, the objection was even improper at that time, Your Honor. So, but I want that issue to be closed. That was similarly pointed out by the presiding officer, counsel. Thank you, Your Honor. Sorry, Your Honor, before I proceed, may
may my colleague be recognized, Your Honor, Attorney Of Capone. course, Attorney Lorna. Your Honor, please, first of all, I'd like to commend the presiding justice. Very clear. The ruling on sub judice is very clear, and we will take it with strict compliance, Your Honor. Thank you, Counsel. I'd like to manifest, though, that, again, the statement of counsel is misleading because it was very clear. It was very clear, and the transcripts will show that the immediate phrase which led to my remark was not about leading, it was about misleading, Your Honor. If I heard it, if the whole legal profession heard it, if this courtroom heard it, if the outside audience heard it, then it must be, it is what it is. She had said misleading is allowed, and I responded to that, and I'd like that to be on record, Your Honor. Let us not mislead again this honorable court. Thank you. Your Honor, Without the chair already made a ruling earlier regarding this matter brought about by the lead counsel. In lieu of that, the chair will simply furnish the parties with a copy of the TSN, wherein, I will quote again for the record, for the last time, and then we proceed with cross. It's already 11. Attorney Kapunan, leading, misleading questions are not allowed on cross. Attorney Ferrer, they are allowed. This is what the transcript says, and it has no reference to Attorney Ferrer stating specifically that misleading questions are allowed. And perhaps the confusion arose with respect to the TSN, again, not being able to capture the perhaps overlapping statements made by both counsels, and we should leave it at that already, counsels, and move on. thank you, Your Honor. So, when you're ready, no more manifestations, Attorney Christine? None, Your Honor. We will Proceed to cross. Yes, proceed to cross. Attorney May, you shall be the counsel for the prosecution. Yes, Your Honor. Okay, you may proceed, ma'am, when you're ready. Good morning, Mr. Ortonio. Good morning, Mama Imbuntag. Earlier, you said or you confirmed that no PFP or the no PFP was attached to the August 2022 letter request of the OVP to the DBM. Do you remember that? Yes, ma'am. That's correct, ma'am. Okay. And the reason for this was because at that time, it is not being required by the joint circular to attach the PFP to that letter. Based on my understanding, ma'am, attaching the PFP is not required to the letter request, ma'am. Thank you. Nonetheless, when the DBM asked for documents in response to that request, you complied and submitted documents, correct? Yes, that's correct, ma'am. And you submitted those documents through your letter dated September 9, 2022. Yes, through our transmittal letter to the DBM. Thank you. And the DBM, in fact, accepted your subsequent transmittal. Yes, that's correct, ma'am. And the DBM did not say that those documents which you transmitted on September 9, 2022 were not compliant with the joint circular or with the law. We did not receive any comment, ma'am, regarding the submitted PFP. And the DBM, in fact, did not reject your submission. No, ma'am, we did not receive any comment from the DBM. And you will confirm also that the DBM even recommended the approval of your request to the Office of the President after your submission of those documents, correct? Yes, ma'am, that's correct, ma'am. And your request for additional budget was actually approved by the Office of the President. That's correct, ma'am. And in the process of approving your request for additional budget, no issue whatsoever was raised by either the DBM or the Office of the President regarding the documents that you submitted. We did not receive any comment regarding the submissions that we've made. Thank you.
were also asked yesterday regarding the good governance program that was mentioned in the PFP for the fourth quarter of 2022. Do you recall that? Yes, ma'am. And as someone who supervises the Administrative and Financial Management Office of the OVP, you confirmed that the confidential funds for the fourth quarter of 2022 was requested to ensure the safe implementation of the OVP's good governance program. That's correct, ma'am. And the confidential funds were not used to fund the good governance program in itself, but the implementation thereof. Yes, that's correct, ma'am. Now we go to the 2023 PFP, which I assume you also recall. The 2023 PFP indicated that the phrase socio-economic program delivery instead of good governance program. Do you recall that? Yes, ma'am. And the socio-economic program delivery is a program of the OVP for the 2023. Yes, yun po yung parang encompassing program title for all the projects of the OVP. For the year 2020. For the year 2023. Again, the confidential funds for the year 2023 were not used to fund the Objection. socio-economic program This time, itself. Your Honor, I will have to object. Not yet done, Your Honor, with Not yet. question. Yes. Kindly finish your question, Counsel. Yes, Your Honor. The confidential funds for the year 2023 were not used to fund the socio-economic program itself, but the safe implementation thereof. Yes, Honor, I will that's have to correct. For the Your Honor, we prosecution, would like to- before the witness answers, the answer of the witness is stricken off. Yes. Yes, Your Honor. The question, this witness, Your Honor, based on his answers yesterday, is incompetent to testify on that. Why do I say that, Your Honor? First, this witness admitted yesterday that it was the Vice President herself who requested the confidential funds. And second, Your Honor, he himself explained that he had no participation whatsoever in the disbursement of said confidential funds. So this witness, Your Honor, by his own admission, is incompetent to testify where the confidential funds were spent or what the confidential funds was spent on or were spent on. Quick reply, Your Honor. Yes. Yesterday, yes, the witness also testified that he is the Administrative and Financial Management Officer. Your Honor, he is the supervising officer of the Administrative and Financial Management Office of the OVP, and that all budgets, as a general rule, are being approved by him, Your Honor, and he in fact participated in the request for the confidential funds in the year 2022, Your Honor. Your Honor, if I may just make a very quick rebuttal. Before the chair makes a ruling, yes. Your Honor, we've heard it straight from the horse's mouth. The statement of this witness yesterday was that was the general rule. Since that is merely the general rule, there are exceptions. And he also mentioned, Your Honor, that confidential funds is not among those funds that went through him. Your Honor, quick reply. We've dealt this with too many exchanges already, counsels. If the witness knows, he may respond. And as you very well know, Attorney May, sometimes a hostile witness may give a different answer on cross, which is a proper subject matter for redirect, if ever, when your time comes. Witness may answer. Yes, Mr. Antonio, you may respond to the question. Thank you, Your Honor. The way I understand the question is that the confidential funds was not used for any of the regular programs of the OVP under the socio-economic delivery programs for the 2023. So with that, sir, I can say yes, the confidential funds were not used for the purpose of the implementation of the socio-economic programs of the OVP in itself. And you know that information by virtue of your position, not only as the Assistant Chief of Staff, but also as the Administrative but also as the Supervising Officer of the Administrative and Financial Management Office of the OVP.
Yes, ma'am. That's correct, ma'am. Thank you. The socio-economic program can be found in the 2023 General Appropriations Act. Yes, You ma'am. confirm that? Yes, ma'am. That's correct, ma'am. Okay, and it's a line item, in fact, under the 2023 GAA. Yes, correct, ma'am. As the Assistant Chief of Staff of the OVP, were you made aware of the reason why the Good Governance Program was changed to Socio-Economic Program Delivery in the 2023 PFP, if you know? Based on my recollection, ma'am, there was a change in the term in the program title from good governance to socio-economic program in 2023, so that it encompasses, parang mako-cover nung title ng program yung all of the projects of the OVP, because because all the programs of the OVP addresses yung socio-economic concerns that the office would want to address. Thank you. Let's go to the AOMs and the notice of suspension. You testified that as the Assistant Chief of Staff, you drafted and signed the replies to the AOMs received by the Office of the Vice President for the fourth quarter of 2022, as well as the first to third quarters of 2023. Do you confirm that? Yes, that's correct, ma'am. And you also signed the OVP's response and supplemental response to the notice of suspension dated December 13, 2023, relative to the fourth quarter relative to the confidential funds for the fourth quarter of 2022. Do you confirm Yes, that? that's correct, ma'am. I'm one of the signatories. And because of that, you have studied all of the AOMs as well as the notice of suspension. Yes, that's correct, ma'am. The AOMs sought clarification on the liquidation documents of the OVP, correct? Yes. The AOMs and the notice of suspension did not contain the phrase, if you recall, did not contain the phrase misuse of funds, if you can recall. Based on my recollection, ma'am, I cannot recall. Your Honor, best evidence, original documents rule, Your Honor. Your Honor, and I know the, Your Honor, I know the... Counsels, we can move on because before your objection, witness already said that he cannot recall. So move on, Attorney Christine. Thank you, Your Honor. Okay, and in that, in those AOMs, can you recall if there was any finding of misuse of funds? Already asked and answered, Your Honor. I'm asking about findings, Your Honor. Witness may answer. She's asking about findings, counsel. Based on my understanding, ma'am, no misuse, ma'am, although there were certain clarifications that were made. Thank you. And the notice of suspension also does not contain any finding or findings on the misuse of funds. None that I can recall, just some clarifications, ma'am. Thank you. And the AOMs and the notice of suspension were not final findings of the COA-ICFAO when it comes to the confidential funds of the OVP. Do you confirm that? Yes, ma'am. That's my understanding, ma'am, na once we receive the AOMs, we are given the opportunity to send our comments. Thank you. In fact, if you know, there is a pending motion for reconsideration before the Commission proper relative to the notice of disallowance covering the confidential funds for the fourth quarter of 2022, if you know. Objection, Your Honor. Before you That is- answer, Attorney May. Your Honor, that's no longer covered by the direct examination. The rule for the cross-examination of hostile witnesses under Rule 132, Section 13 is different, Your Honor. What can be covered on cross-examination of a hostile witness are only those matters that were covered on direct examination. At no point was a mention of petition for review ever made during direct examination.
The court will give counsel sufficient leeway on cross. The court will also like to find out about this petition for review, which was discussed with the witness Gina Acosta. Witness may answer. Sorry again, ma'am, the question, ma'am. Yes, I'll repeat my question. If you know, there is a pending AR on the note, there is a pending motion for reconsideration of the notice of disallowance covering the confidential funds for the fourth quarter of 2022. Yes, ma'am. Misleading, Your Honor. Your Honor, move to strike, Your Honor, because I wasn't given enough opportunity, Your Honor. Would Enough the time. witness kindly wait just for a few seconds before answering? Yes, what is the ground of the objection, counsel? It's misleading, Your Honor, because a petition for review, it was not on, sorry, it was not, I'd rather repeat my question, Your Honor. Kindly repeat, If I Attorney can. Christine. Yes, thank you. In fact, okay, if you know, there is a pending motion for reconsideration of the notice of disallowance covering the confidential funds for the fourth quarter of 2022 before the commission proper of COA. Your Honor, again, Yes, this counsel. witness will be incompetent to testify on it, Your Honor. The participation of this witness in the filing of the petition for review has not yet been established. It wasn't even established yet, Your Honor, that this witness is even aware of the contents of the petition for review. Your Honor, the court already... If he knows, Mr. Otoño, if you know. I am aware, Your Honor, but as to the specifics on the reply to the or the contents of the MR, I'm not very much aware of the contents. Thank you. As to the first to third quarters of 2023, a notice of disallowance was issued by the COA dated March 31, 2026, if you know. Yes, that's correct, ma'am. In fact, you are the person who received the notice on April 8, 2026 on behalf of the Vice President. Again, Your Honor, with all due respect, that's already going beyond what was discussed on direct examination, which is prescribed under Section 13, Rule 132, Your Honor. At no point did we discuss the notice of disallowance for the last three AOMs. The discussion during direct examination were limited to the notice of suspension, up to only the notice of suspension. The chair will note will convert the objection of counsel to a continuing objection with respect to the line of questioning of Attorney Christine on this witness, but the court will allow it, but notes the continuing objection of counsel with respect to these notices of disallowance that were issued. Thank you, Mr. Your Honor. Otoño, please answer. Yeah. Ma'am, can you repeat the question, ma'am? Okay, I will repeat. A notice of disallowance was issued by the COA on dated March 31, 2026, relative to the first to third quarters of 2023. Yes, ma'am. And you are the person who received the notice of disallowance on April 8, 2026 on behalf of the Vice President. Yes, ma'am. I received the document on behalf of the Vice President as the Assistant Chief of Staff. Okay, thank you. Under the COA rules, if you know, since you are the one who also responded to the AOMs, under the COA rules of procedure, the OVP has 6 months from its receipt of the ND or the notice of disallowance to file a petition for review with the Commission proper of the COA. Objection, Your Honor. This witness will be incompetent. Unlike the joint circular, Your Honor, which he specifically mentioned in his replies, Your Honor. There was no mention whatsoever of the COA rules in any of his replies. If you know, Your Honor. Your Honor. Attorney Christine, move on to, we get your point. You can move on to your... Okay, Your Honor. I will continue. Now, your involvement when it comes to the OVP confidential funds were, kindly confirm each item
Number one, processing the request for the confidential funds for the fourth quarter of 2022. Misleading, Your Honor. There was no statement to that effect during the direct examination. Attorney Your Honor, Christine? she asked for the functions, Your Honor. She even presented the documents, Your Honor, pertaining to the But at no point, confidential funds of 2022, Your Honor, If I may, Your which Honor. the witness also processed. Thank you. Yes, Attorney May? if I know, there was no. Again, that's misleading, Your Honor, because I never asked about the participation of this witness in that request. In fact, he himself explained, Your Honor, during direct examination, that the request was purely the Vice President's. He had no participation whatsoever in the request. He is only aware that a request was made because of that letter that he was confronted with. That's why throughout the direct examination, his answers would be limited to what is contained in the documents. Well, if he knows counsel, and again, this would be a ripe subject matter for your redirect if he all of a sudden regains, if all of a sudden he remembers, it is a proper subject matter of redirect. Witness may answer. Ma'am, Your Honor, yes, I will repeat my question. Your involvement when it comes to the OVP confidential funds were, number one, processing the request for the confidential funds for the fourth quarter of 2022 as evidenced by your letter dated September 9, 2022 to the DBM. Ma'am, just a quick clarification, ma'am. When you say processing, ma'am, in terms of Handling the request. yes, ma'am, through my office, ma'am, we transmitted the request to the DBM. Okay. Signing of vouchers. That's correct, ma'am. Signing of vouchers. Signing of checks. Yes. Signing of responses to the AOMs and the notice of disallowance. Yes, ma'am. And acting as liaison when it comes to the submission of the liquidation documents to the ICFAO. Yes, ma'am. Okay, thank you. You were not involved in the drafting of the quarterly liquidation reports of the confidential funds, correct? No, ma'am. That work belongs to Ms. Gina Acosta, right? As of my understanding, ma'am, yes, ma'am. You were not involved in the disbursement of confidential funds, is that right? No, ma'am. And also the recording of confidential expenses. No, ma'am. The recording of confidential expenses is being done by Ms. Gina Acosta. As of my understanding, ma'am, yes, she is. And you were not also involved in the confidential operations of the OVP. No, ma'am. And you have not met any of the confidential informants of the OVP. No, ma'am. Neither did Ms. Gina Acosta meet any of them, if you know. That I would have no not personal knowledge, ma'am. Okay, thank you. As far as you know, the confidential informants only liaise with Colonel La Chica, if you know. That is of my understanding, ma'am. And the reason being is that the information as to the identity of the informants is classified and sensitive under the joint circular, specifically item 3.28. Objection, Your Honor. This witness has already repeatedly testified that he had no participation in the disbursement of the confidential funds, Your Honor. And yet, defense counsel, with all due respect to her, keeps on propounding questions related to the disbursement. And this answer, counsel, will always be in the negative because he has been consistent in regard to not having any participation with the disbursement. I think that has been established, Attorney Christine, that he has no participation in the disbursement. Actually, Your Honor, my question was not about the disbursement, Your Honor. If I can repeat it, Your Kindly Honor. repeat the question. Yes, thank you. You answered earlier that as far as you know, the confidential informants only liaise with Colonel La Chica. That was your answer earlier. And the reason being, okay, if you know, is that the information as to the identity of the informants is classified and sensitive under the JC. Can I just finish my question, Your Honor? Finish the question, counsel. Yes. And
I will repeat, Your Honor. The reason being is that the information as to the identity of the informants is sensitive under the joint circular. Your Honor, I raise the same objection, Your Honor. This witness already testified that he has no participation in the disbursement and implementation of the confidential funds. Now, defense counsel is asking the reason why the informants did not directly Your Honor, please. Chair will make a ruling. Chair will sustain the objection, but not on that ground, but on the ground it is misleading because the witness did not say that it is of a sensitive nature, but that, if I remember correctly, it was confidential. That was the statement made by Attorney Lachica to him. Na Yes, hindi niya sasabihin because it was confidential. Yes, Your Honor. We will no longer push the question. Thank you. Move on to your next point, Attorney Christine. I'm already done, Your Honor. Thank you. Are you ready for your redirect, counsel? Your Honor, may I just have 10 minutes, Your Honor, to organize my redirect, Your Honor, given the number of questions that were propounded on cross-examination. With the permission of the senator judges, so as to save on time, while we're giving Attorney May some time, you will have the similar amount of time, Attorney Christine, if you so desire for your recross. I will in the meantime allow senator judges to interject in the interregnum to save on the court's time. I can see the hand of Senator Soto. Anika, can you, after Senator Soto, can you list the rest? Chair recognizes Senator Judge Soto for his interjection. You may proceed, sir. You have 2 minutes. Thank you, Mr. Presiding Officer. It's actually just one question to Mr. Ortonio. And this is out of my curiosity. Earlier, you confirmed that all admin and finance matters dumadaan sa'yo. That's correct po, Your Honor. Also, you said that you were the head of HR in Davao, the LGU. That's correct po, Your Honor. Correct. In this regard, I'm sure you would know, what is the employment status of Colonel Lachica in the office of the Vice President? Colonel Lachica po is the group commander of the VP-SPG, and he is not an employee of the OVP, but he has an order coming from the AFP designating him as the group commander for the Vice Presidential Security and Protection Group. Therefore, designation. There is he is not employed. He does not have any employment status in the office of the Vice President. Yes po, Your Honor. That's all I wanted to know, Mr. President. Thank you. Point well taken, Senator Judge Soto. Next to interject is Senator Erwin Tulfo. You may proceed, sir. You have 2 minutes. Thank you, Mr. Presiding Officer. Testigo. Nabasa niyo po ba na mabuti at naintindihan ang nilalaman ng Joint Memorandum Circular, sir? Good morning, sir. Yes, Your Honor, I was able to read it, and based on my understanding, I was able to understand the contents of the JMC. Nung kayo po ay pinadalahan na ng Notice of Disallowance ng COA, nabasa niyo rin po ba kung bakit kayo po pinadalahan ng Notice of Disallowance? Kailangan niyo pong sagutin yung kanilang AOM. Yes po, for the 2022 and 2022. So naintindihan po ninyo na sinasabi doon ng COA na while confidential funds allow for the payment of rewards to civilian information, yung COA po has ruled that this cannot be structured as broad distribution of medicines, food, grocery packs, or household goods. And that kung ito po ay reward, dapat po specific targeted financial payouts lamang po at hindi po pwedeng ibili ng mga gamot o ng mga upuan bilang reward. Naintindihan niyo po ba yun? Sir, based on my understanding, sir, that is the initial
observation coming from the COA, and we were able to provide comment on that on our replies. Tama. Pero alam niyo po ba ng Office of the Vice President is a civilian office? Ibig sabihin, hindi po sila military, therefore, hindi po sila maaaring mag-possess ng formal national security or law enforcement mandate. Sabi po ng COA guidelines, sir, again, specifically, the operational intelligence gathering is the domain of military, police, and specialized enforcement bodies. Hindi po kasama ang PSPG po roon. Did you know that? Sir, based on my understanding, sir, sa pagkakaintindi ko po sa JMC is that the confidential funds is allowed for civilian agencies, sir, and in coordination with the different law enforcing agencies. Yun po yung pagkakaintindi ko Yun po. po ang pagkakaintindi ho ninyo. Pero iba po yung sinasabi po ng COA sa inyo. Kaya po kayo may notice of disallowance. Kaya po sinasabi ng COA at ini-issue po sa inyo formal notice of disallowance na 73.3 million ng OVP December 2020 to confidential spending. Yung po ang dahilan na major reason for disallowance was the 24.93 million pesos spent on medicines and 34.857 million spent on various goods were improperly categorized under the guise of intelligence rewards. Alam niyo po ba yun? Kaya pinadalhan po kayo ng COA, sir. Sir, based on what I can recall po, sir, on the notice of disallowance that was sent to our office, what they required, sir, was that the submission of an intelligence report to support the payment of those rewards. So yun po yung pagkakaintindi ko regarding sa letter. So nakita po ninyo na may problem, sir. May problem. Kaya kayo pinagpapaliwanag. There is an issue po, sir, that we needed There's to an comply. issue. Okay. Panghuli na lamang, Mr. Presiding Officer, one last question. So, sino po You mga may proceed. nag-invento at saan galing yung mga alias po na yun? Is that only Colonel La Chica o sa grupo ninyo, sila Chippy McDonald, sila Pusa, Aso, etc. May sila Pagong. Who invented those? Sir, I do not know, sir. Number one, sir, I cannot answer, sir, if invented, sir. But as to the AR, sir, I cannot provide information, sir, because I do not have any participation in the implementation of the confidential activity. Thank you, Mr. Witness. Presiding Officer, thank you, sir. Thank you very much, Senator Judge Erwin Tulfo. Senator Judge Pangilinan is recognized. You have 2 minutes, sir. You may proceed when you're ready. Maraming salamat. Magandang umaga, Ginoong Ortonio. Good morning, sir. Yes. Pwede nyo bang ipaliwanag yung naging proseso, no? Dahil base sa testimonya ni Acosta, ni Ginang Acosta at sa inyo, yung testimonya nyo, from December 2022 to September 2023, a total of 122 million pesos in cash was distributed to perhaps hundreds of informants after doing surveillance work, was given rewards, and they purchased medicines. Tama po? Based on the information that was shared to me by the security officers. That's correct. Yun yung nangyari. Based on the information, sir. Bakit gamot? Would you know? Sir, I would not know, sir, but although based on the information that was shared to me by the security officer, those were parang yun po yung representation or yun daw po yung inilapit ng mga informants or agents that they needed at the time. Bilang reward. Yes, as a Pero form pera of- ang binigay, sabi ninyo, no? Yes, sir. Pero hindi nyo alam kung talagang gamot ang binili. I would have no idea, sir, on the implementation, sir. Dahil walang resibo. Acknowledgement receipt meron. Acknowledgement receipt, sir. You were head of the BA, the BAC, no? Bids and Awards. Bids and awards. So committee, familiar sir. ka, pagka regular purchases, dapat may bidding ang medicines.
Correct, sir. Di ba? Yes, sir. So, kung yun ang pinaliwanag sa'yo, sa loob ng 9 na buwan, hindi mo ba tinanong o hindi mo ba sinita na dapat pagka-medicines, dapat bidding? Kasi ako ang head ng bids and awards. Alam ko yan eh. Sir, I was only made aware of the concern regarding the medicines and food supply, sir, when the AOM, when we received the AOM, which was around October of 2023, sir. So that was parang almost 9 months after the 2022 na implementation for the confidential funds. Okay. So, hindi mo alam kung bakit gamot, no? Sinabi lang sa'yo, no? Pero bilang in charge ng financial services, yun na nga, hindi mo rin talaga alam kung yung 122 million ay gamot ang binili. For that purpose, sir, I would have no personal knowledge, sir. At sa usapin naman ng supplies, sabi purchase of supplies. Anong supplies yun? Would you know? I do not know of, I'm not familiar, sir, kung ano po yung mga supplies na ni-request. So hindi mo rin alam na yung 112 million pesos worth of goods. Anong goods yun? Again, sir, I would have no personal knowledge, sir, on the specifics of the supplies, sir. You know, you have 2 master's degrees. You're a graduate of Ateneo. Would you consider this usual? As far as sa pagkaka... I mean, now that you know, di ba sabi nga nila, hindsight, 2020. Vision is always 2020 in hindsight. So ganitong para sa surveillance, binigyan ng gamot na 122 million, yung mga informant, sila na lang daw ang bibili ng gamot. Is this usual? In terms of using government funds? And you being a BAC head? Based on my understanding po, sir, at saka sa pagkakaintindi ko po, sir, it went through the process that is allowable by law. So it's usual for you? It's usual. That's just my question. Do you find this usual? And you say, yes or no? So you find this process na medicines ang binibigay bilang reward sa mga informant pero hindi medicines, pera, sila bibili ng medicines, 122 million in a period of 9 months. For you, that's usual. Kung sa pagkakaintindi ko po, sir, and based po sa understanding ko po sa JMC, sir, I would say so, sir. Okay. No further questions at this time, sir. Thank you. With the permission of the next in line is Senator Judge Tulfo, but with your permission, Honorable Tulfo, thereafter, Senator Villanueva, the Senate President, Senator Rivera, Senator Lacson. The 10 minutes of Attorney May is up. Attorney May, can you now proceed with your redirect? Again, without prejudice, to Attorney Christine asking for a similar time for her recross should she require it. Good morning. Attorney, you may proceed when you're ready. Good morning, Mr. Antonio. Good morning, ma'am. Okay. Kanina, on cross-examination, sinabi mo na sa pagkakaalam mo, hindi required na i-attach ang PFP sa request for confidential funds. Tama ba? Yes po. Okay. Now, maybe confront you with Section 3.24 of the Joint Circular 2015-01. Can you kindly read it for may the record? approach and show the witness the JC 2015-01, the relevant provision thereof. Can you kindly read for the record what 3.24 of the Joint Circular states? 3.24 Physical and Financial Plan refers to the plan approved by the head of office in the case of NGAs and LGUs and by the board of directors in the case of GOCCs supporting the request for funds for CE and IE containing the estimated amount per project, activity, and program. Okay. Nabasa niyo po ba yan bago kayo sumagot kanina?
Familiar po kayo sa provision na yan? I have to be honest, ma'am, na I cannot remember this one, ma'am. Okay. Ngayon, hindi rin ikaw ang nagpadala or nag-prepare ng October 22, 2022 letter. Tama ba? Sorry, ma'am. Hindi rin ikaw ang nagpadala ng August 22, 2022 letter. Tama ba? It is through our Yes. usual na routing process, ma'am. And also, sabi mo kahapon, it was the decision of the Vice President to request the confidential funds. Tama ba? Yes, as the head of agency, ma'am, I would understand that she has the authority to request for the said funds, ma'am. And siya rin yung nag-sign off dun sa August 22, 2022 letter. Tama ba? Yes, ma'am. Siya yung pumirma. Tama ba? Yes, ma'am. Okay. So hindi mo hindi mo alam kung paano ininterpret ng Vice Presidente yung provision na iyong binasa. Tama ba? You cannot say with certainty how the Vice President interpreted that provision. Before you answer, Mr. Ortona, yes, Attorney Christine? Witness is incompetent to read the state of mind of the Vice President. That's Your Honor. precisely the point, Your Honor. That's precisely what I'm asking the witness to confirm, that he cannot say with certainty the frame of mind of the Vice President if she was also thinking that the PFP is not required for the request. Applying the rules equally, if he knows, witness may answer. Thank you, Your Honor. Again, ma'am, for the question ulit, ma'am. So hindi mo rin masasabi, you cannot say with certainty na ganyan din ang interpretasyon ng Vice Presidente dun sa provision na binasa mo nang ipinadala ang sulat to the DBM dated August 22, 2022. Tama ba? I cannot, ma'am. But you are sure, you can confirm that the Vice President is a lawyer. Tama ba? Yes, ma'am. She is a lawyer. Sinabi mo rin kanina na yung confidential funds, to your knowledge, hindi lang to ginastos sa regular programs ng good governance. Tama ba? Ma'am, what I meant, ma'am, is that Sorry, Mr. Tony, let me just clarify. Sinabi mo kanina na to your knowledge, yung confidential funds were not spent on the regular programs under the good governance program. Tama ba? that's correct, ma'am. Yan din yung sinabi mo para sa socio-economic delivery programs. Ang sabi mo, yung confidential funds hindi ginamit sa regular programs ng socio-economic delivery programs ng OVP. Tama ba? That's correct, ma'am. Pero you will confirm na yung sa PFP, hindi naka-indicate na the confidential funds will be used not for the regular programs of the good governance program of the OVP. Tama ba? Walang qualification dun sa PFP. Tama ba? Ang nakalagay lang doon, good governance program. Yes, ma'am. Based on the document that I saw, ma'am, it only indicated the program titles. Okay. Tama. So, hindi naka-indicate doon na gagamitin ang confidential funds para sa programa other than the regular programs under the good governance program. Tama ba? Yes, ma'am. The same is true for the 2023 PFP. Ang nakalagay lamang doon, socio-economic delivery. Walang qualification. Tama ba? Based on the document that was Yes. presented, ma'am. Hindi rin sinabi na the confidential funds for 2023 ay gagamitin for programs other than the regular programs of the socio-economic delivery programs of the OVP. Tama ba? Sorry, ma'am. Can you repeat the question, ma'am? Hindi To be rin clear. sinabi sa PFP for 2023 the confidential funds of the OVP will be used for programs other than the regular programs under the socio-economic delivery program of the OVP. Based on the Yes. document, ma'am, it does not specifically indicate. Okay. And you would confirm that the seeming confusion would have been avoided had the Office of the Vice President only indicated the specific programs under both the good governance programs and the socio-economic delivery programs in the PFP. Tama ba? Objection.
What is the ground? Speculative, Your Honor. Your Honor, again, the question does not... The witness is smart enough. Mr. Antonio, you may answer if you know. Can you repeat the question, ma'am? The confusion would have been avoided or would have been averted. May iwasan sana ito kung yung OVP nilagay doon sa dalawang PFP for 2022 and 2023 yung specific each and every program that will be funded by the confidential funds for both years. Tama ba? Objection, Your Honor. So What's the ready with objection, Attorney Christine? The witness did not say there was a confusion, Your Honor. That was misleading. I didn't say, Your Honor, that this witness mentioned But her question says, so the confusion should have been avoided, Your Honor. The question is misleading. Because, Your Honor, there was an inconsistency, Your Honor. Earlier, She is interpreting and making conclusions out of the answer of the witness, Your Honor. Attorney May, kindly reform. Yes, the witness did not say that he was confused. okay. Reform, you can get to the same point. Throw another way. Okay. So, Mr. Ortonio, kung nilagay yung each and every program that will be funded, stinate doon sa dalawang PFP, yung particular programs na paggagamitan ng confidential funds, wala sanang question kung saan ito ginamit. Tama ba? Objection, Your Honor. Same objection, Your Honor. Actually misleading kasi wala sanang questions. He did not say that there were questions on Then the I will confidential. drop the sana, Your Honor. Mr. Ortonio, if I may, counsels, Mr. Ortonio, bakit hindi nilagay doon sa PAP yung particular ng good governance at socio-economic program na hindi ito bahagi doon sa original o regular na budget ng OVP? Sa pagkakaalam mo. Thank you, Your Honor. On the question, sir, on kung bakit hindi nilagay, sir, I would have no personal knowledge, sir, on why, since the document was prepared by our special disbursing officer. Sa paggawa ng sagot sa OEM, sa palagay mo ba kung nilagay niyo yon, hindi na masasama sa OEM, sa AOM yon? Based on my understanding, sir, it could have helped, sir, to clarify. Okay. Your witness, counsel? Okay. Mr. Ortonio, yesterday and today, paulit-ulit mong sinasabi na wala kang participation sa disbursement and implementation of the confidential funds. Tama ba? Yes, ma'am. So hindi mo rin alam kung talagang saan ginamit yung confidential funds, kung anong programa dinisburse ito. Tama ba? Objection. Objection, Your Honor. What is the ground? Not Attorney covered by Christine? the cross. Let's give her sufficient leeway, counsel. This is one of the questions in the minds of the senator judges. Just to clarify, you may answer, Mr. Ortonio. No, I would not have any personal knowledge. So hindi mo rin alam, based on your personal knowledge, na yung confidential funds ay hindi ginastos sa regular programs under the good governance program. Tama ba? Kasi wala kang, sabi mo, wala kang participation, wala kang personal knowledge kung saan dinisburse yung confidential funds. Tama ba? Based on my understanding, ma'am. Wala ka ring personal knowledge kung paano in-implement ang confidential funds. Tama ba? Yes, ma'am. So hindi mo rin masasabi based on your personal knowledge na yung confidential funds ay ginastos sa mga programa other than the so-called regular programs of the good governance program. Objection, Your Honor. What is the ground, Christine? Misleading, Your Honor. The witness did not say that the confidential funds were spent on the good governance programs of the OVP. That was not the point, Attorney Christine. Witness may answer. If the presiding officer may, Mr. Ortonio, kung wala kang personal na kaalaman kung paano ginastos yung confidential fund, edi wala ka ring personal na kaalaman kung ginastos sa regular na programa ng OVP yung confidential fund. I do not have any personal knowledge, sir, on how the confidential funds was implemented, At all. sir. Kung saan napunta yon, wala kang alam. No, sir. Kung napunta man sa tama o mali, madumi o malinis, wala kang alam. I would have no personal knowledge, sir. Okay. Your Earlier, witness, counsel. tinanong ka din, bakit biglang
bakit nag-change yung program, the PPAs, for the 2023 PFP. When I say PPAs, I'm referring to the projects, plans, and activities. Tinanong ka kanina kung bakit yung programs, plans, and activities under the 2023 PPA naging socio-economic delivery program na dati under the 2022 PFP, ito ay good governance program. Tama ba? Yes, ma'am. The Yes. way I understand the Wait. question, ma'am. Wait lang. Ito yung tanong, Mr. Ortonio. Ang sabi mo kanina, nag-change ng PPA sa 2023 PFP para makover ang mas marami pang programa. Tama ba? Ma'am, I'll clarify, ma'am. Wait, I, Mr. Ortonio, please just answer my question with a yes or no. I answered, ma'am. Your Honor, Let the witness answer, Attorney May. thank you. I answered the question earlier, ma'am, in the context of why there was a change from good governance to socio-economic delivery in the context of what is reflected in the GAA. So that's how I answered it, ma'am. Okay. Pero you will confirm na wala ka ring participation dun sa pag-identify, sa pag-prepare ng PFP. Meron ka bang participation? For the PFP, ma'am, no. Okay. Kanina tinanong ka rin tungkol sa petition for review na final ng OVP sa COA. Tama ba? Yes, ma'am. And you will confirm that this petition for review was denied by the COA. Tama ba? And yes, ma'am, and Yes. subject for motion for reconsideration. Ibig sabihin, nang dininay ito ng COA, yung COA, it stood pat with its earlier decision, with its earlier findings. Tama ba? Your Honor, If he knows, counsel. Yes, ma'am, but then again, subject for the filing of motion for reconsideration. Sinabi mo din kanina na wala kang participation sa drafting ng liquidation. Wala kang participation sa drafting ng request. Wala kang participation sa drafting ng liquidation documents. Wala kang participation sa disbursement. Wala kang participation sa recording. Kasi ang may gawa nito ay si Ginang Acosta, di ba? Yes, ma'am. Naalala mo That's yun? correct. You will confirm na ikaw, ang Chief of Staff, at ang Vice President, ang 3 top officers ng OVP. Tama ba? As Assistant Chief of Staff, ma'am. Yes. So, kayong tatlo, kayo yung top 3 officers ng OVP. Assistant Chief of Staff, and the Vice President herself. Tama ba? Yes, ma'am. Okay. Sinabi mo na wala kang alam tungkol din sa mga bagay na yon. At sinasabi rin ng Chief of Staff na wala rin siyang alam tungkol sa mga bagay na ito. So tama bang sabihin na among Your the three Honor, of you, si Vice President lang ang nakakaalam? Let her finish the question. Witness will not answer the question until the objection is ruled upon by the chair. Finish your question, Attorney May. Done, Your Honor. Attorney Christine, what's your objection? misleading, Your Honor, and vague. First of all, the Chief of Staff has not yet testified with regard to the confidential funds. Well, Attorney Christine, the court took judicial notice of the proceedings in the House of Representatives where the Chief of Staff, Attorney Lopez, testified. And I went through the TSN and such statements were made along those lines by the Chief of Staff of the Vice President. Witness may answer. Ma'am, can I be clarified with the question? Can you repeat the question, please? Okay. Kanina, sinabi mo na ang top 3 officers ng OVP ay ikaw as Assistant Chief of Staff, ang Chief of Staff, at ang Vice President herself. Tama ba? Yes, ma'am. Ngayon, sinabi mo na wala kang alam tungkol sa drafting ng liquidation reports. Tama ba? Wala ka ring alam sa disbursement ng confidential funds. Wala ka ring alam tungkol sa recording
relative to the confidential funds. Tama ba? Yes, ma'am. Ito rin yung naging posisyon ng Chief of Staff. Wala rin siyang alam tungkol sa mga bagay na to. Ngayon, tama bang sabihin na dahil kayong tatlo ang top 3 na officers or officials ng Office of the Vice President, si Vice President lamang ang may alam tungkol dito sa mga bagay na to? Objection. What's the ground, Christine? Speculative, Your Honor. If you know, Your Honor, again, Your Honor, we don't want to belabor this point, Your Honor, but Defense Counsel keeps bringing us back to this point, Your Honor. The question does not become speculative simply because it's couched in a what if question, Your Honor. And besides, Your Honor, this honorable court has already ruled and has already directed the witness to Your Honor, to answer, Your Honor. the counsel would want the witness to speculate on the state of mind of the Vice President. No, Your Honor. Let me answer it in 2 points, Your Honor. Please, counsel, briefly. Yes, it's not speculative, Your Honor, because there was already an admission that they are the top 3 officials of the OVP. Now, the answer would be based on that admission, so it's not speculative. The question would only be speculative. It's completely conjectural, Your Honor. And second, Your Honor, the only reason I repeated the answer because the witness himself requested me to repeat, but prior to me repeating the question, the Honorable Presiding Officer has already made a ruling. Your Honor, we will be squandering away time if every time I would repeat a question, the Defense Counsel would all of a sudden invoke another ground for objection. We're about to break for lunch, so let's end it on a good note. Yes, but Finally, Attorney Christine. I will revise my objection, Your Honor. Incompetent. Allow me, counsels. Base sa testimonya mo, Ginoong Tonyo, wala kang alam sa paggastos, pag-liquidate, pag-disburse ng confidential fund. Tama? Yes, that's correct, Your Honor. Sabi ni Gina Acosta, wala rin siyang alam. Tama? Alam mo ba yan? Na wala rin siyang alam sa paggastos ng confidential fund at kung paano ito na-liquidate. Would you know that? Based on what I have read na testimonya niya? Yes, sir. Base sa pagkakaalam mo, alam ba ng Vice President kung paano ito ginastos? The way I understand it, sir, as the head of agency, I would understand that she knows the implementation, sir. Yes. So si Colonel Lachica, alam din siyempre. Yes, sir. As the security officer. So sa loob ng opisina ng OVP, si VP Sara, head of agency lang ang nakakaalam, ikaw bilang assistant chief of staff, yung chief of staff mismo, walang alam, at si Colonel Lachica na ayon sa katanungan ni Senator Judge Soto kanina lang, na hindi naman bahagi ng opisina ng OVP. Yes, Your Honor. Okay. That would be all for redirect, Your Honor. Do you have a short recross, Attorney Christine, or a long one? Do we pause for lunch, or do you want to finish your cross before lunch? We don't have to call lunch at 12 o'clock. We can do it at 12 past 12. After lunch, Your Honor. You prefer after lunch? Thank you. Yes, Your Honor. Then, since it's only 11:57, we have time for one more, Senator Judge. If you want to avail of it. Yes, I see Senator Judge Tulfo, the next one to interject, raising his hand. The sequence would be Senator Judge Rafi Tulfo, Senator Judge Villanueva, the Senate President, Senator Judge Ontiveros, Senator Judge Lacson, Senator Judge Padilla, and I just saw Senator Judge Bam. So we have time for one or two more Senator Judges before breaking for lunch. Senator Judge Rafi, you are recognized, sir. You may proceed. You have 2 minutes, sir. Thank you, Mr. Presiding Officer. Kayo po ay nag-reply sa AOM from COA for the check number 244027 dated December 2022. Ano po yung proseso na ginagawa nyo once kayo po ay nakatanggap ng AOM or disallowance?
Good morning, Your Honor. When we receive AOMs within the office, once we receive it, we inform of course, the Chief of Staff and of course also the head of agency of the AOM. We send them a copy for their information. Do you investigate? Once meron na pong instruction to kung sino po yung magko-conduct ng review, then that's the time po that we conduct a necessary review for. Do you ask the reply. questions? Yes, sir, to the concerned na mga concerned na mga divisions. What questions do you ask, for example? Usually, sir, we ask point per point on what is Point per point, okay. point per point what is indicated in the AOM, so that we can also address the concerns point by point. Very good. Now, isa sa mga AOM ay observation ng COA, kulang sa mga dokumento, halimbawa, itong sinabi rito, 170,000 at marami to by the millions. 170,000 for the payment of reward, open and closed medicines. Did you not ask, ano ba talaga to? Anong klaseng medicine ang binili? Kasi ang pagkakalam ko, meron kayong pera from confidential funds, binigay nyo doon sa informant para siya nang bumili ng medisina. Yes, sir. Did you ask kung anong medisina binili para sa medisina bibili ng informant, yung pera? When the time na nag-consult po ako with the security officer, sir, I did not ask anymore on the specifics, but I asked on paano po yung naging process nila in terms of noong pag-release ng funds for the informants or for the agents. Sir, you are a very highly educated person from prestigious schools. Come on, it doesn't make sense. It defies logic. Tatanungin mo dapat to protect Sara kasi very close ka kay Sara. Teka muna, anong klaseng mga medisina binili? Nasaan yung reseta? Kasi mali mo, baka namin hindi binili ng medisina, baka binili ng drugs, whatever, baka may nagbulsa ng pera. Dapat, yun kasi yung kailangan ng COA, di ba? Resibo. At the time po, sir, when I consulted with the security officer, sir, I was not able to ask anymore. Why not? Sir. It's part of your job. In fact, pumirma ka doon sa pag-reply mo sa AOM. I asked, sir, So pumirma ka nakapikit. Yes, sir. No, sir, hindi naman po na nakapikit, sir, because nagtanong naman po ako sa security officer namin, sir, on how it was released or implemented on the ground. So, kung ano po yung nabigay na information, sir, yun po yung nailagay ko sa pag-draft po ng reply to the AOM. Hindi mo rin tinanong bakit pare-pareho yung signature sa different names ayon sa NBI, forensic, tapos pare-pareho yung handwriting sa different names, parang isang tao lang nag-fill up, meron pa nga walang signature at nag-receive ng by the hundreds of thousands each. Sir, you didn't ask, bakit mo tinanong, hindi mo tinanong, bakit pusa, bakit ito si Pagong, pinagtatawanan tayo ng tao, etc. Why? Did you not ask? Sir, at the time, sir, hindi ko po nakita yung mga acknowledgement receipts, sir. I was only made aware of the acknowledgement receipt, sir, when it was already shown during the HOR na mga hearings, sir. Hindi kasi pag nagtanong ng attachment, then di ba sabi mo, you ask questions point by point, you investigate, then kinuha mo sana yung mga dokumento and then pinakita sa'yo and then nagtanong ka point by point like you said, and then you are a very educated person, you should have asked a lot of questions to satisfy dun sa request ng COA. Sir, kasi tulad yan, po sa Pagong. Imposible hindi mo nakita yan. Tapos pare-pare yung pirma sa isang same handwritings para sa napakaraming pangalan at saka isang pirma sa napakaraming pangalan according to the NBA forensic. You didn't ask? Sir, at that time po, sir, I did not see the acknowledgement receipts. Come on, sir. Like I said, napakatalino mong tao sa credentials mo. Dating professor, Ateneo, UP, di ba? And then, now, parang, sorry sir, parang nagmaang-maangang ka. Again, is it blind loyalty? Thank you po. Thank you, Mr. Presiding Officer.
Are you going for lunch or the rostrum, Attorney Senator Judge Joel? Okay. I thought you were headed towards lunch already. Senator Judge Villanueva, that's the last Senator Judge to interject before we break for lunch. You have 2 minutes, sir. You may proceed. Thank you. Mr. Witness, sinita po kayo ng COA dun sa pag-approve nyo ng disbursement voucher, no? Yung 125 million. At ang explanation nyo, delegated po sa inyo pag more than 1 million. Is that correct? Yes po, so there is an office order, sir. Ano yung extent of your authority? Ministerial approval or may responsibility din kayo na determine if this is lawful, properly supported, and authorized expenditure bago kayo pumirma? There is also a level of checking, sir, if documentary attachments have been complied, sir, prior to the affixing my signature, sir. Like? Kung sa mga disbursement vouchers, sir, dapat merong mga supporting documents on the reasons for the request po, sir. Like? One of which, sir, say for example, there is an activity design, sir, which indicates kung ano yung mga activities to be done and the expenses for those activities. Okay, nung winidraw po yung salapi, 125 million, sabi po ni Ms. Acosta, you accompanied her. Alam niyo po na after nung winidraw yung salapi, diretso po pinlace ito sa custody ni Colonel La Chica. Alam niyo po yan? At the time, sir, I did not know, sir, kung ano yung arrangement nila ni Ms. Gina Acosta, sir. I just accompanied her to the bank, sir, as per her request. So you have no knowledge? I have no knowledge po, sir. You're the disbursement officer. You don't have any knowledge, so wala ding written authority, no? Anyway, dun po sa testimony ni Ms. Acosta, sabi po niya, si Colonel La Chica was not bonded, yet the confidential funds were released to him because he was supposedly na siya yung mag-implement ng activities on the ground. As Assistant Chief of Staff, as disbursement voucher signatory, officially approving the DVs. Aware po ba kayo dito sa ganitong arrangement? I had no personal knowledge po, sir, on that arrangement, sir. Kasi kung ganun, parang sinasabi nyo na parang ministerial duty lang po yung sa inyo. Although kanina sabi nyo hindi po. Kasi why would you allow that, no? Then next question, Asek, kayo po mismo yung pumipirma sa dun sa November 30, 2023 OVP response to COA stating that all transactions involving the 125 million pesos were valid, proper, and regular, and explaining that the 40 million medical and food aid was given to persons conducting nationwide surveillance operations. Bago po ninyo ginawa, may factual representation po ba kayo sa COA? Ano po yung inyong ginawa, yung personal po ninyo na verify bago niyo po ito ginawa? Sorry, sir. The question again, sir. Just to be clarified lang, sir. Ulitin ko po yung question. Nung nag-respond po kayo dun sa COA that all transactions involving the 125 million were valid, proper, and regular, in-explain nyo din po yung 40 million medical and food aid was given to persons conducting nationwide surveillance operations. Bago po ninyo ito ginawa, yung factual representation po na iyon sa Commission on Audit, ano po yung inyong personal na ginawa to verify all of this? I consulted po yung our security officer on how the implementation was done on the field, sir. And what was relayed to me, sir, yun po yung nilagay ko sa draft for the reply. Ano sir. Po yung hiningi nyo? Information, sir, on how it was implemented, sir. So I asked if I can remember it right, sir, because it was quite a long time ago, sir. I asked kung paano yung manner of release of the funds on the ground, sir, and especially
yung sa medical and food aid, sir. And what was relayed to me, sir, was that the funds were released to the informants or the agents through cash, and then based on their representation that they would need these funds for the purchase of medicines and supplies. Binanggit niyo po dun sa AOM na lumabas na notice of suspension, wala pong nakalagay na misuse of funds. Right? So, ano po yung ginawa po ninyo after po lumabas ito? Despite the fact na wala ho kasi yung nakalagay na misuse of funds, pero nakalagay po doon yung lacking of documentary records to support yung ginawa po ninyo. Ano po yung inyong ginawa para makorek? From example, from AOM to before ma-issue yung notice of suspension, before ma-issue yung notice of disallowance. Ano po yung inyong ginawa to suffice yung hinahanap po ng Commission on Audit? Based doon po sa mga points that were raised in the AOM, we provided answers for But you those. also, before you answer, presiding officer, you agree na yung binanggit niyo po, no, there's no such word misuse of funds doon sa mga AOM, NS, Yes, sir. ND? Yes, sir. Okay, sige po. So we provided the documents that were required of us, sir, in support on the issues or concerns raised by the Commission on Audit. And apparently, hindi po sila pumayag at hindi sila nag-agree because kulang pa rin po yung documents. Based po sa NS, sir, ND, sir, meron pa pong mga hinihingi ang COA, sir, and that's why as a response to the ND, sir, we also supply those information. Salamat po, salamat po. Gusto ko lang kung sabihin that indeed yung confidentiality may limit what can be disclosed to the public, but it cannot erase yung accountability within the government. Salamat po, Mr. Wiki. Thank you, Senator Judge Villanueva. We shall declare and call a recess so that everybody can have lunch. Mr. Ortonio, you are excused from the witness stand. Kindly have lunch, and we expect you back. We expect everyone back at 1 p.m. Your Honor, please. Yes, Senator, the Honorable Luistro. Your Honor, may we just know if Colonel Boransing is already in the premises, because we understand that the prosecution will be presenting him immediately after the recross of Mr. Ortonio. He is not yet in the building, and we will address that when we reconvene. There's nothing we can do about it anyway at this point in time. We will inform you of the circumstances before we resume at 1 p.m. We are on recess until 1 p.m. Kindly have a hearty lunch. Mga kabombo at mga Castar Nation, yan ang unang bahagi ng impeachment trial. Morning edition po yan. Mamaya ang resumption 1:00 ng hapon pagkatapos ho ng ating Bombo Network News. At sa puntong ito ng atin po ang pagtutok dyan sa mga kaganapan sa impeachment trial, pumasok na ho tayo sa oras ng Bombo Network News Noontime Edition. Tayo ho ay sumasayang papawid pa rin sa 32 himpilan ng ating Bombo Radio at Star FM stations nationwide and worldwide. At mga pangunahin sa ating mga balita. Attorney Liguta nagpaliwanag sa kanyang August 12 online post ukol sa misleading questions at nanindigan na hindi niya tinalakay ang merito ng impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Karagdagan sa mga balita, Presiding Officer Escudero nagbabala laban sa trial by publicity sa impeachment trial at ang House at Defense Council ay pinaalalahanan sa kanilang mga pahayag. House panel sinuri ang nasa 46.4 billion pesos na 2027 budget ng Department of Justice. At abangan sa ating balitang palakasan, Pinoy kickball athletes ay ano kaya ang susunod na magiging hakbang matapos mag-uwi ng kanilang medalya sa panalo doon sa ginanap na laban sa China. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Sa pagsisimula ng Day 19 ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte,
binigyan ng Senate Impeachment Court ng maikling panahon si Attorney Virgil Ligutan para sa pagpapaliwanag ukol sa kanyang naunang post sa internet kaugnay ng misleading questions noong August 12, 2026. Ang naturang post online ay dati nang pinuna ng panig ng depensa nitong si Vice President Sara Duterte. Paliwanag ni Attorney Ligutan, ang kanyang pahayag sa internet ay isang regular na post ukol sa isang misleading questions at kanyang pagiging teacher o pagiging guro at yung kanyang instinct ang nagtulak sa kanya upang gawin ito. Gate nga ng batikang litigator, ang pag-post sa social media ay hindi pa tama laban sa sino mang miyembro ng defense team at sa halip ito ay sa pangkalahatan at pangkabuuan. Hindi rin na niya makatwiran na iangat ng defense team ang naturang issue sa korte dahil wala naman siyang nilabag na anumang panuntunan at hindi rin umano niya tinalakay ang merito ng kaso. Ayon pa kay Ligutan, isa siyang abogado at isa ring guro, kaya't magpapatuloy ang kanyang pagnanais na makapagturo kahit siya ay miyembro ng House Prosecution Panel dyan pa rin sa nagpapatuloy na impeachment trial. Karagdagan pa sa mga balita. Inabot ho ng 32 minuto ang inilabas na ruling ni Presiding Officer Francis Chis Escudero sa online post ni Attorney Virgil Ligutan. Yan ay nangyari nga noong Agosto 12 ng taong ito na tumutukoy sa paggamit ng misleading questions sa cross-examination. Tinalakay din ng presiding judge ang paggamit ng ilang hindi akmang mga pananalita sa nagpapatuloy na impeachment trial tulad na lamang ng katagang scam, scammer at maraming iba pa. Ayon kay Escudero, nananatiling bukas ang impeachment court ngunit hindi niya hahayaan na mangyari ang trial by publicity sa hukuman tulad na lamang ng paggamit ng online platform para matalakay ang merito at iba pang mga salik na bumabalot sa kaso. Nagbigay din mga kabombo ng strict warning ang presiding judge at ibinabala ang hindi lamang formal na warning doon sa mga miyembro ng magkabilang kampo at sa halip ay maaari pa na magkaroon ng mas mabigat na parusa at doon sa magkabilang panig at maging sa mga senator judge ay posibleng maharap ang mga ito sa anumang kaso. Nagbabala rin mga kabombo si Escudero sa mga ito na itigil na ang pag-post ng comment o commentary ukol naman sa trial sa alinmang platform, ito man ay online o iba pa. Iginit pa ng senador na ang paggamit sa social networking sites para sa pag-usig doon sa mga issue kaya naman ay pakialaman ng public perception sa labas ng impeachment court ay nakakasira sa integridad at maging sa impartiality ng proceedings. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Stardation, mga ulat ng ating mga reporters mula ho dyan sa Senate Impeachment Court. Unahin natin itong balita mula sa panig ng Impeachment Court. Lalo't kanina ay may mga hakbang na ho para sa pagsasaayos ng sistema. Lalo't kabi-kabilang pronouncement ang nailalabas nitong mga nakaraang araw kahit umusad na itong impeachment trial. May balita si Bombo Angelo Aganan. Yes, Bombo Dennis, sa pagbubukas nga kanina ng impeachment trial ay agad na binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag itong si Attorney Armando Ligutan kaugnay sa issue ng mga kanyang post sa internet na umano'y may epekto sa merito ng kaso dito sa nagpapatuloy na trial ni Vice President Sara Duterte. Susugan ko lang, Bombo Dennis, ang mga pahayag na mga sinabi mo kanina. Kinilala ito ni Presiding Officer Senator Judge Escudero kung saan sinabi niya
na hindi niya kini-question itong pagiging teacher ni Ligutan, ngunit pinaalala niya na nakasaad sa rules ng Senado na lahat ng abogadong miyembro sa nagpapatuloy na impeachment trial ay pinagbabawalan na magkomento ukol nga sa merito ng kaso sa labas ng korte. Gayon din ang kanyang tungkulin na respetuhin ang mga kapwa abogado. Samantala, Bombo Dennis, sa naging ruling naman itong si Presiding Officer Escudero, naging pangkalahatan ito, no, kung saan inuna niya ang pagpapaalala dito sa mga senator judge dahil ayon kay Escudero dapat magsimula ito sa sariling korte o magsimula ito sa impeachment court. Aniya, bago higpitan ang mga partido at abogado tungkol sa kanilang mga pampublikong pahayag, kailangang unang tiyakin na ang mga senator judge mismo ay sumusunod sa standards at impartiality at proper conduct. Obligasyon aniya ng mga senator judge ang maging impartial at politically neutral. Dapat nilang sundin ang kanilang oath na magbigay ng patas na hustisya at iwasang gumawa ng mga komento na maaaring makaapekto sa resulta ng kaso o makasira sa tiwala ng publiko sa pagiging patas ng korte. Ngunit nilinaw naman ni Escudero na hindi pinagbabawalan ang mga senator judge na magtanong. Maaari aniyang magtanong ng masinsinan ang mga senador hukom para linawin ang ebidensya at malaman ang katotohanan. Hindi aniya nangangahulugan na bias ang isang judge dahil ang sagot ng witness ay maaaring makatulong sa isang panig. Ang mahalaga umano ay ang tanong ay relevant, material, patas at para lamang sa clarification. Samantala, Bombo Dennis, ayon naman kay Escudero, kung meron naman umanong mga violation itong mga senator judge o nakitang violation ng mga ukol dito sa mga senator judge sa kanilang mga pahayag, ay maaari naman daw itong idulog sa Senate Committee on Ethics dahil ito aniya ang katamang forum para pag-usapan ito. Pangalawa, Bombo Dennis, sa ruling ni Escudero, muling pinaalalahanan niya ang parehong panig ng prosecution at depensa na sakop sila ng Rule 18 ng Senate Impeachment Rules, kung kaya't mahigpit na ipinagbabawal ang mga komento sa labas ng korte na mga kaapekto sa merito na nagpapatuloy na impeachment trial ni Vice President Duterte. Ay muling iminungkahi ni Escudero na magtalaga na lang sila ng mga spokesperson para sa kanilang kinakailangang communications dahil ang mga spokesperson, Bombo Dennis, ay hindi sakop sa Rule 18 at sila lamang ang pwedeng mag-discuss na may kaugnayan sa merito dito nga sa nagpapatuloy na trial. So para naman doon, Bombo Dennis, sa mga sinabi mo kanina na maaaring maging violations nitong mga parehong panig ng prosecution panel at ng defense team, maging ang mga ayon kay Escudero, Bombo Dennis, sa first offense ay maaari lamang silang ma-reprimand and admonition, paalalahanan lamang itong parehong panig, pero sa second offense, Bombo Dennis, ay maaari na silang mamultahan ng halos o aabot sa 30,000 pesos bawat Bombo Dennis, bawat violation. So kung magka-violation sila, Bombo Dennis, ng magkailang ulit, yun din ang bilang ng ipapataw sa kanila. Yun din ang bilang ng ipapataw sa kanilang 30,000 pesos, Bombo Dennis, At samantala, Bombo Dennis, para naman sa isinagawang cross-examination ng defense team, bago ito magsimula, Bombo Dennis, ay nagmanifest na agad ang prosecution na paalalahanan itong defense team na bawal magbigay ng mga leading questions sapagkat hindi sila sakop ng etong ang pagiging hostile witness itong si Ortonio dahil applicable lang ito sa prosecution. Naging mabilis naman ang cross-examination itong si Attorney Christine Ferrer ng depensa, kung saan napuno naman ito ng objection mula sa prosecution, at dito lang ay na-establish niya, Bombo Dennis, na wala sa mga AOMs at notice of disallowance and notice of suspensions mula sa Commission on Audit na nakalagay na mayroong misuse of confidential funds sa paggamit ng Office of the Vice President. At hindi rin umano kailangan agad ang physical and financial plan sa paghingi nitong confidential funds dahil hindi ito nakalagay sa joint circular ng Commission on Audit
ng Commission on Audit. Ngunit sa redirect naman ng prosecution, Bombo Dennis, binalikan agad ito ni Attorney May Divina Gracia kung saan nakasaad doon sa joint circular na ang pangangailangan ng physical and financial funds bago nga humingi ng confidential funds. Inamin naman ito ng testigo na hindi aniya nabasa itong joint circular. Sa pagtatanong, Bombo Dennis, ng mga senator judge, naging punto ni Senator Judge Tito Soto kung saan question niya agad kung ito bang si Colonel Raymond Lachica ay empleyado ng OVP. Aminado naman itong si Otonio na hindi ito empleyado ng Office of the Vice President at ito ay designated lamang aniya mula sa Armed Forces of the Philippines bilang ground commander ng Vice Presidential Security Group. Samantala, mas naging highlights naman itong kay Senator Judge Kiko Pangilinan, Bombo Dennis, kung saan question nito ang naging proseso ng paggastos ng confidential funds lalo na sa payment of rewards, partikular sa mga gamot at pagkain. Dahil ayon kay Pangilinan, public office itong Office of the Vice President, kaya pag nag-purchase ito ng mga gamot, dapat ay may bidding. Ngunit bakit aniya hindi ito question ni Ortonio nang magbigay itong si Lachica ng mga acknowledgement receipts na may nakalagay na payments of rewards in terms of medicine. Kayon kay Panghilinan, bakit sa gamot umano ginastos ang confidential funds ng Office of the Vice President kung saan lumabas na mula sa December 2022 hanggang September 2023 halos 122 million peso ang ibinayad ng ahensya sa mga informant na payment of rewards in terms of medicine. Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Anghelo, sapagkat may mga nakahanay din tayo na iba pang mga pag-uulat ay yung tungkol kay Vice President Sara Duterte. Hindi ito pala kasama doon sa ruling ni Presiding Officer Chis Escudero sapagkat si Vice President ay hindi nag-a-appear dyan sa impeachment trial. So, ganun din yung naging issue doon sa mga humaharap na abogado dyan sa panig ng prosecution. Kaya sila na-call out, Bombo Anghelo. At yung pinaalala uli, yung pagtatalaga ng tagapagsalita na non-member ng panel na humaharap dyan. So, aside from that, may karugtong pa ba ito? Itong ruling na ito, yun na yung totality, Bombo Anghelo. Sa pangkalahatan, Bombo Dennis, ay yun lang ayon nga dito kay Presiding Officer Escudero, ang sakop lamang nitong Rule 18, Bombo Dennis, ay ang mga senator judge. Linawin ko lang, Bombo Dennis, ang sakop ng Rule 18, Bombo Dennis, ay ang mga senator judges, prosecutors, at panels of prosecutors, counsel for prosecutors, at maging ito nga si Vice President Sara Duterte, ang counsel for respondents naman at ang mga witness. At tama ka dyan, Bombo Dennis, hinikayat niya nga na magtalaga na ng mga spokespersons itong magkabilang panig dahil itong mga spokespersons ay hindi naman sakop dito sa Rule 18 ng Impeachment Court, kaya't sila ay maaaring mag-discuss ng merito dito nga sa labas ng Korte, Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat, Bombo Anghelo. Mula dito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Anghelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Oras natin sa buong kapuluan, 26 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mula ho dyan sa pagtutok sa mismong liderato ng impeachment court, tunguin naman natin ang iba pang mga pangyayari dyan sa nagpapatuloy na impeachment trial day 19 at alamin natin kung ano pa ang ilang kaganapan dyan. Sa linya si Bombo Jaira Hangayo. Yes, Bombo Dennis, bago itong naging ruling ni Presiding Officer Francis Chis Escudero, maalala natin kahapon may mga salita na ginamit sa impeachment court gaya ng scam, mastermind, kung saan naging usap-usapin ito, naging objection din sa parte na depensa itong mga salitang ginamit ng prosecution. And kahapon na sa post-trial briefing ay giniit ni Defense Counsel Attorney Michael Powa na mahalagang maging maingat ang magkabilang panig sa paggamit ng mga salitang maaaring magbigay ng konklusyon o makaimpluwensya sa pananaw ng publiko habang nagpapatuloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Powa, ikinatuwa ng depensa ang naging paalala ni Presiding Officer Senator Francis Chis Escudero hinggil sa panggamit ng mga salitang tulad ng scam,
lying, mastermind at iba pang suggestive terms. Anya, kahit ma-strike out sa record ang isang pahayag, maaari na rin itong marinig at narinig nga ng publiko at kumalat online. Sinabi ni Attorney Poa na bahagi ng kanilang responsibilidad na protektahan ang karapatan ng kanilang kliyente laban sa prejudgment o mind conditioning. Aminado rin siya na bahagi ng legal strategy ang pagtatanong ng mga abogado na kalaunan naman na ibinabawi o iniuurong, ngunit dapat pa rin tiyaking hindi ito nauuwi sa mga pahayag na tila naglalatag ng mga konklusyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Attorney Michael Poa. Kung ikukumpara natin sa mga previous impeachment trials, no, sa ibang mga nangyari, hindi kasi ganun pa ka hindi ba ganun ka ginagamit yung social media ng mga panahon na yon, as compared to now, everything that happens is on social media. So sabi nga nila, if certain words are uttered, even if it's withdrawn or stricken off the record, it takes a life of its own at alam niyo naman nagagamit yan, no? And iniiwasan natin na nagkakaroon ng konklusyon, hindi lang dito, pero kahit doon po sa publiko na nanonood. Sometimes may mga strategy kami mga abogado, diba? So kahit sa defense naman, may mga, kahit naman kami, meron din kami mga tinatanong tapos wini-withdraw, diba? So it's part of lawyering in a way. But in this case, we just wanted to be very careful because we also want to protect the rights of our client, syempre, as to prejudgment or mind conditioning. Yun yung mga gusto nating iwasan. And tayo naman sa defense, kahit tayo, we commit na iwasan din natin gumawa ng mga ganyang bagay. Ang usapin ay muling lumitaw matapos gamitin ng prosecution panel ang salitang scam at salitang lying habang tinatanong si Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio tungkol sa magkakaibang paliwanag ng Office of the Vice President sa paggamit ng confidential funds. Agad itong tinutulan ng depensa at iniutos ni Escudero na alisin sa record ang naturang pahayag. Dahil dito sinabi ni Attorney Michael Poa na hindi lamang prosecution ang dapat sumunod sa paalala ng impeachment court, kundi maging ang depensa rin upang mapanatiling patas at nakatuon sa ebidensya ang paglilitis. Nakita natin kanina nagbabala si Senate Impeachment Court Presiding Officer Francis Chis Escudero sa mga abogado na magkabilang panig na laban dito sa paggamit ng mga salitang maaaring magbigay ng konklusyon o maka-impluwensya sa publiko habang nagpapatuloy ang paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Binigyang halimbawa kanina ni Escudero ang mga salitang ginamit sa pahayag gaya ng scam at mastermind na anya ay hindi dapat ginagamit ng alinman counsel na sangkot sa impeachment trial. Ayon kay Escudero sa klaw ng Rule 18, ang presiding officer, senator judges, prosecutors, respondent, kanilang mga counsel at witnesses, binigyan diin niyang maaaring magkaroon ng kaukulang hakbang kapag nilabag ang court order bukod pa sa posibilidad ng contempt. Maaari niyang ipagawa sa clerk of court ang pagpapadala ng certified copy kaugnayan ng order, transcript of records sa Supreme Court, Office of the Bar Confidant para sa nararapat na aksyon. Nilinaw naman na itong referral ay hindi nangangahulugang may napatunayang paglabag o agad na ipinataw na disciplinary penalty. Yan yung mga nagkaganapan rin kanina, no, Bombo Dennis, bago magsagawa ng cross-examination ang parte ng depensa dito nga sa nagpapatuloy na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. At live mula dito sa Senate Impeachment Court, ito si Bombo Jaira Hangayo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! 29 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. At kagaya ng binabanggit kanina ng presiding officer na si Escudero, alauna ho ng hapon ang resumption ng impeachment trial ngayong day 19. Diyan pa rin sa paghimay ng kaso itong si Vice President Sara Duterte. Una nga rito ay maagang nagkasagutan sina Attorney May Binagracia at Attorney Christine Ferrer doon sa pagsisimula ng day 19 ng impeachment kay Vice President Sara Duterte. Ilang minuto matapos sa pagsimula ang cross-examination, itong si Ferrer agad na nag-object. Itong si Attorney Binagracia ukol sa katanungan ng kanyang counterpart kay Assistant Secretary Lemuel Ortonio. Ukol yan sa kung saan nagastos ang confidential funds ng Office of the Vice President. Ayon sa prosecutor, incompetent ang witness para sagutin ang nasabing mga katanungan.
Gayunman, sinagot naman ito ni Attorney Ferrer na lahat ng budget ng Office of the Vice President ay inaaprubahan nitong si Ortonio, bagay na bahagi umano ng mga proseso. Samantala, sa dagdag nating balita, humihiling ang panig ng Department of Justice at attached agencies nito ng kabuang 46 million mahigit na pondo para sa 2027. Ang nasabing halaga, stand corrected, billion ang pinag-uusapan mga kabombo, hindi milyon, sapagkat ito ay meron hong 46.435 billion pesos na budget ng ahensya at katumbas ito ng humigit kumulang sa 0.68% ng 7.2 trillion pesos na proposed national budget para sa 2027. At batay sa opisyal na report ng Department of Justice, naging magandang performance ng kanilang ahensya nitong nakalipas na taon at kailangan muli ng sapat na pondo sa susunod na taon. Para yan masiguro matiyak na tuloy-tuloy ang magandang serbisyo ng kanilang kagawaran. At batay sa report ng naturang ahensya, umaabot sa 99.12% ang disposition rate ng National Prosecution Service ng taong 2025, habang 90.84% ang prosecution success na rate na naitala. Sa kabila nito, ilang attached agencies ng Department of Justice ang nakatakda naman na makatanggap ng mas mababang pondo, kabilang na ang Bureau of Immigration at maging ang National Bureau of Investigation. Maging ang pondo mga kabombo para sa anti-trafficking, anti-cybercrime at paglaban sa online sexual exploitation ng mga bata at corrections program ay bahagi rin ng nabawasan ng pondo. Sa naturang usapin mga kabombo, ang dating 19 million pesos na panukulang pondo para yan sa compensation ng mga biktima ay naging 8 million pesos na lamang. Sa kasalukuyan ay meron hong inisyal na pagsusuri ng panig ng House Committee on Appropriations para sa naturang panukalang pondo ng kanilang ahensya sa taong 2027. Pagkatapos naman ng paghimay dyan sa lower house ay iaakyat ito sa Senado para naman sa paghimay palalo ng mga kakulang pondo ng bawat ahensya ng pamahalaan. At kuha muna tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga karagdagang report mamaya sa atin pong mga reporters. At meron ho tayong mga pag-uulat ilan mula sa atin pong mga himpilan. Unahin natin itong usapin na sinasabi ng ilang progresibong grupo na naniniwala sila na dapat humarap sa impeachment trial itong si Attorney La Chica. Pero bago yan mga kabombo, balita muna tayo sa palakasan. Pinoy kickball athletes nakapag-uwi ho ng medalya, karagdagang karangalan para sa ating bansa. Ginanapan laban dyan sa China at may nakalap na impormasyon ang Star FM Manila. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagpakitang gilas ang Philippine Techball Team matapos mag-uwi ng silver at bronze medals sa katatapos lamang na 2026 Beach Techball International Camp sa Russian, China. Nasungkit na mga batang athletes na sina Anel Passes Jr. at Prince Agustin ang silver, habang bronze medal naman ang nakuha ni Joanna Abulencia at Rizalyn Amulacion. Sa exclusive interview ng 102.7 Star FM Manila sa kanilang coach na si George Balanay, ibinahagi nito kung paano niya sinanay at dinisiplina ang mga atleta. A year ago, noong April, so doon ako nag-start kami sa techball. So pagising sa umaga, start na po bago pumasok sa school. Tapos pagdating hanggang gabi, meron po kaming ilaw, so may spotlight. Parang naging routine na po namin. Lahat kami dito na grupo is former sepak takraw player. Sila sa palarong pambansa, Batang Pinoy, national athletes po sila ng sepak takraw. So mabilis at may background din po sila ng mga football, ganon.
So mabilis na lang po yung blending ng mga skills kasi may control na po sila sa bola. When it comes to tech ball naman po, I started from zero knowledge. So naglaro po ako ng Vietnam and then eventually kinuha po ako na coach until I formed this team na po. Itunuturing itong panibagong tagumpay para sa Philippine Tech Ball at dagdag na inspirasyon dahil 2020 lamang ipinakilala ang sports na ito sa bansa. Sa ngayon, naghahanda naman ang Philippine Tech Ball team para sa 20th Asian Games na gaganapin sa Aichi, Nagoya, Japan sa Setyembre. At yan ang ating balitang sports mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Nagulat, Star DJ Antonio Labana, and this is Momo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Laban tayo mga kabombo ng mga karagdagang update. Tutukan naman natin ang panig ng prosekusyon at iba pang kaganapan dyan ho sa impeachment court. Kaugnay nitong ika-19 na araw ng impeachment trial. Alamin natin ang mga pag-uulat mula kay Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, nagbabalanga si Senate President at Senate Presiding Officer Francis Chiz Escudero laban sa mga pampublikong pahayag at talakayan tungkol sa merito ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Escudero, ang trial by publicity ay maaaring makasira sa integridad at dignidad ng korte at magpalit ng galit ng publiko bilang kapalit ng aktual ng ebidensya. Sakop ng Rule 18 ang presiding officer, mga senator judge, prosecutors, respondent, mga abogado at mga testigo. Kinikayot din niya ang mga panig na magtalaga ng spokesperson na hindi miyembro ng prosecution o defense panel. Sinabi ni Escudero, palalampasin ng korte ang mga naunang paglabag sa Rule 18 at wipe the slate clean. Ngunit mula ngayon, sabi niya, mahigpit na itong ipatutupad. Sa unang paglabag, Bombo Dennis, maaring patawan ng public reprimand at admonition sa court open court. Sa ikalawang paglabag, may multang 30,000 bawat paglabag. Ang bawat kasunod na paglabag ay ituturing na panibagong offense. Hinimok din ni Escudero ang mga senator judge na manatiling walang kinikilingan at sundin ang konstitusyon at mga batas. Anya kailangan ang cold neutrality, ngunit hindi nito pinipigilan ang mga senador na magtanong at magsuri ng ebidensya. Dagdag pa niya, dapat nakatuon ang mga tanong sa paglilinaw ng katotohanan at hindi sa pangharas o pang-aanunsyo ng desisyong nabuo. Sinamo naman ni Deputy Speaker Jay Kong-hoon si Vice President Sara na managot at panindigan ang mga tauhan ng Office of the Vice President na humarap sa impeachment trial ngayon kaugnay ng paggamit ng confidential funds. Ayon kay Kong-hoon, parehong nagbigay ng testimonya sina Gina Acosta at Limuel Ortonio tungkol sa proseso at paggamit at paghawak ng confidential funds. Sinabi ni Acosta na siya ang itinalagang accountable officer, ngunit ibinigay niya ang 125 million pesos cash withdrawal kay Colonel Dante Lachica. Sinabi naman ni Ortonio na may kaalaman at otoridad umano si Duterte sa ilang proseso ng confidential funds. Sa ngayon, Bombo Dennis, nagpapatuloy itong press conference ng prosecution kung saan humarap ngayon si Deputy Speaker Jay Kong-hoon at itong si dating Representative Robert Ace Barbers na nagsisilbing tagapagsalita. Ayon sa dalawa, magiging maingat na ngayon ang prosecution sa kanilang mga ibibigay na impormasyon sa publiko at sinabing mas magiging maingat sila at pero dapat ma-inform ang publiko sa tamang mga impormasyon kaugnay sa tinatalakay na paglilitis na dito kay Vice President Sara Duterte. Pakinggan natin si dating Representative Robert Ace Barber. Respeto natin ang desisyon ng impeachment court tungkol dito sa magpapatupad ng Rule 18 or yung sub-judice rule. No? Of course, the prosecution panel will definitely comply with the directives of the impeachment court. However, we also expect that this ruling, this Rule 18 must also apply to other parties, including the respondent. In fact, while the order was being read by the presiding officer, a statement coming from the office of the Vice President ay lumabas. At in fact, merong question na may mga pananalita doon na nababanggit about
wala namang shred of evidence daw ang paglilitis na ang pinipresenta ng prosecution. So, effectively, para sa amin, ito ay isang pag-uusap tungkol sa merito ng kaso. Now, does this statement issued by the Office of the Vice President will it fall within the purview of the Rule 18? So we expect a clarification from the impeachment. Dating Representative Robert Ace Barber. Sa ngayon, pakinggan din naman natin ang naging pahayag ni Deputy Speaker Jay Conghun. Nagbibigay ng ruling ang ating presiding officer, tapos ang ating vice presidente, and i-discuss yung case. Hindi nga siya makapunta dito, hindi nga siya maka-attend dito, tapos kung saan mo siya nagano, no? Kung ano pa yung kanyang sinasabi. So talagang kailangan dito natin mag-test, no? Kung talagang i-apply yung ruling. Si Deputy Speaker Jay Conghun. Mula dito sa Senado, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News! Tita mga kabombo at mga Kastar Nation, nagdagdag ang Golden State Warriors ng isa pang shooter. Yan ay para sa 2026 to 2027 NBA season. Pumayag ang batikang free agent forward na si George Niang sa 1-year contract na mayroon hong $3.9 million deal kasama ang Warriors. Ito na ang ika-11 season ni Niang sa NBA at hawak ang career na 40% 3-point average. Ang batikang forward mga kabombo ang pupuno sa ika-15 spot ng Golden State Warriors sa susunod na season. Baka kasama rin niya sa nakatakdang training camp ang ilan pang batikang players ng naturang kupunan na kanyang papasukin. Hindi na nakapaglaro itong si Niang sa 2025 to 2026 season dahil nakaranas siya ng foot stress batay ho dun sa medical report ng kanyang kampo. Tuluyan din siyang binitawan ng kanyang dating team na Memphis Grizzlies noong Pebrero hanggang sa kalaunan ho ay pumasok na siya sa free agency. Inaasahan na pupunan ng batikang player ang forward position ng Golden State Warriors bilang bench o kaya naman ay reserve player para sa naturang kupunan. Sa puntong ito ng ating pong balitaan, dadakuan muna natin ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang Bombo Radio Philippines ay kabilang sa ilan lamang ho na inimbitahan mismo ng Commission on Elections upang tumutok dito sa mga kaganapan sa Bangsamoro Parliamentary Elections upang ihatid natin ang mga pinakahuling update mula ho dyan. Katuwang din natin ang Star FM Cotabato para ho dito sa pagkakaloob ng mga karagdagang update. Lalo't ito ho yung pinakang peak ng pagdaraos ng mga aktibidad dyan sa Bangsamoro Region at kumbaga halos lahat ng atensyon ay nakatunho dyan sa rehiyon upang maging danho ito doon sa mga isasagawa pa ng mga future elections. Lalo't ito yung kauna-unahan na halalan sa parliamentary form dyan sa bahagi ng Bangsamoro Region. And of course, itong nakalipas na araw, may mga insidente ho na kinasasangkutan ng ilang mga kilalang personalidad dyan. Kaya ho, napakahigpit ang ipinairal na seguridad sa Bangsamoro Region. At direktamente live mula ho dyan sa naturang lugar sa Mindanao. May pag-ulat, live si Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Dennis, nagpapatuloy na nga ngayon dito sa Philippine National Police Pro Barnett Quarters sa Parang Maguindanao del Norte ang final command conference para sa kauna-unahang BARM parliamentary elections na nakatakdayan sa September 14.
Ayon na kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, mahalaga na turang command conference dahil dito pinapakita ang pagkakaisa at koordinasyon ng iba't ibang security forces at ahensya para matiyak ang seguridad at maayos sa pagsasagawa ng halalan. Tatalakayin sa conference ang mga pinakahuling update sa paghahanda para sa halalan, kabilang ang assessment sa mga grupong maaaring magdula ng kaguluhan at kung na-neutralize sa bang mga banta sa seguridad sa rehiyon. Pag-uusapan din ang mga lugar na itinuturing na areas of concern, gayon din ang mga lugar na maaaring nagbago ang sitwasyon habang papalapit ang araw ng halalan. Bombo Dennis, may 2 linggo na lamang bago yung halalan, kaya inaasahang ilalatag din dito ang mga hakbang na kailangan gawin ng bawat security forces at ahensya upang mapanatili ang kapayapaan. Nandito rin ngayon yung mga pinatawan nila sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Commission on ang ahensyang baha. Natin muli yung linya ni Bombo Isa Cotoner maya-maya lamang mga kabombo at mga ka-Star Nation. Aktual ho na nandun sila sa area at para maging bahagi ng observers dito ho sa idaraos na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections. At maliban ho dyan, ang full body ay nagsasagwa din ho ng kanilang iba pa o mga related activities ho para sa information campaign dito sa malaking aktibidad na ito. Nagbabalik sa linya si Bombo Isa Cotoner. Please come back. Yes, Bombo Dennis, inaasahan nga dito si Department of Interior and Local Government, John Victor Mulia, bilang bahagi nga siya yung isasagawang pulong. Andito rin ang inaasahan ng PNP Chief as well as yung bagong talaga na AFP Chief. Sa ngayon, Bombo din, isinintay na lang natin yung aktual na pagsisimula ng pulong para nga dito sa command conference. How's that, Bombo Dennis? Okay, unang-una, makumusta ko, Bombo Isa. Dito kasi sa Metro Manila ay kakatapos lamang din ng mga pag-ulan. Ngayon, medyo umiinit na yung panahon. How about naman dyan sa Bangsamoro Region para sa kabatiran na rin ng ating mga taga-subaybay sa loob at labas ng ating bansa? Oo, Bombo Dennis, dito sa may bahagi ng parang Mindanao del Norte, ay maaraw naman dito, no, dito sa kung saan ginagawa itong command conference nga ng Commission on Elections. So maaraw at mahangin at wala naman nagbabadyang ulan. So hanggang mamaya, no, hanggang alas 4 o alas 5 itong pulong na isasagawa nga ng Commission on Elections. Bombo Dennis. Okay, isa pang punto, ilang araw yung inyong pananatili dyan together with some other officials from the government and of course yung sa panig ng Commission on Elections para dito sa mga aktibidad may kaugnayan pa rin sa Bangsamoro Parliamentary Elections? Yes, Bombo Dennis, itong final command conference ay ngayong araw ba na alas kaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Ito yung napakita mga kabombo doon sa mga video kanina, no? Yung aktual na sitwasyon doon sa lugar, final command conference. And siguro after that, makausap natin ang mismong chairman ng Commission on Elections para ho sa total assessment dyan sa mga aktibidad ho nila. And kung ano ang kalalabasan, sana ay maging matagumpay itong mga proseso po na ito sapagkat ito yung magiging gabay sa mga susunod pang idaraos na eleksyon dyan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. And of course, may paparating din ho tayo na barangay at sangguniang kabataan elections. Parte ng mga proseso ay paghahanda So masusubukan dito yung kahandaan ng full body para sa iba pang mas malalaking proseso ng eleksyon. But of course, nitong nakalipas na mga araw, meron din mga idinaos na aktibidad kagaya doon sa bahagi po ng Naga and meron din dyan sa Cavite. And mas maaga pa dun ho sa probinsya naman ng Laguna. So may iba po na mga idinaraos din na mga aktibidad
Pero ito kasi mas malaki ito, no? Mas malaking event yung idinaraoso dyan sa Bangsamoro Region sapagkat buong rehiyon nito, napakaraming probinsya yung saklaw po nito at yung proseso mismo ang nais makita kung paano yung magiging changes at kung mga adjustment na kailangan ay may sasakatuparan sapagkat ito yung magiging gabay na sa mga darating panghalalan dyan ho sa Bangsamoro Region kaugnay pa rin ng mga proseso. So kung makakapag talaga ng panibagong set of leaders dyan sa Bangsamoro Region ay ito yung magiging kauna-unahan na pagkakataon na elected. Yun pong manunungkulan. No? Sapagkat ngayon puro appointed na mga opisyal ang siyang nakaluklok at sila yung gumaganap ng mga vital roles dyan sa Bangsamoro Region. So kung sakasakali na magiging matagumpay itong proseso po na ito, yung elected mismo ng tao. Very important na yung mismong mga taga roon sa naturang lugar ang pipili ng leader para sa kanilang rehiyon sapagkat sila yung nakakabatid ng kanilang sitwasyon at kung ano yung kanilang pangangailangan dyan sa nasabing lugar. Hindi lamang ho ito mga kabombo usapin ng liderato kundi siyempre may mga kinakailangan na ikonsidera lalo't ito ay isang nakabukod na rehiyon at yan ay although saklaw ho ito dati ng iba't ibang rehiyon na magkakatabi pero ngayon ay sakop na ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao and very crucial yun hong aspetong pansiguridad. Kaya ho pinaigting ng hanay ng pambansang pulisya. May mga ulat na ho tayo natanggap mula sa Philippine National Police para sa pagmantinin ng kaayusan dyan sa nasabing rehiyon. At maliban ho sa hanay ng Philippine National Police, nagtalaga na rin ang Armed Forces of the Philippines ng kanilang augmentation force at maaari din sila na itap sa iba pang mga aktibidad na kinakailangan. Pangunahing may role sa mga gantong panahon ay mismong ang Commission on Elections. Sila ho yung nag-a-assign ng mga partikular na tanggapan na akto bilang parte ng kanilang preparasyon. Ika nga no, ang tawag ho dito ay pag-deputize po sa kanila sapagkat hindi ito kayang gampanan ng full body lamang o ng Commission on Elections lamang, kundi kahagapay din ang iba pang mga law enforcement body at iba pang ahensya ho ng pamahalaan. The mere elections na idaraos ho, ay siyempre hindi kaya ng full body. Tinatapo nila yung mga teachers na nanggaling sa Department of Education. And doon naman sa aspetong pangkaayusan, seguridad, ay nariyan ang Philippine National Police. Pero hindi rin naman uubra na pulis lamang ho yung kikilos, kaya may augmentation force galing sa Armed Forces of the Philippines. May mga additional pa nga na yung mga opisyal mula sa mga lokal na pamahalaan, even yung mga barangay security forces, yung mga nangangasiwa doon sa kaayusan, yung mga barangay tanod, di ka nga, na tinatawag, ay augmentation force din po sila. Tinatap din sila para sa pagmantini ng kaayusan. Lalo't kabi-kabilang kaguluhan yung kadalasan nangyayari dito sa ating bansa sa panahon ng eleksyon. And sila yung pinaka malapit na maaari hong tawagan at hinga ng tulong sa mga panahon ng mga kakaiba o nakakabahalang pangyayari. Kaya ho, sila ay kaagapay din ng mga law enforcement bodies para sa pagpapatupad ng kaayusan sa iba't ibang bahagi po ng lugar na pinagdarausan ng halalan. And of course, mga kabombo, mga Kastar Nation, tayo naman sa hanay po ng media ay maghahati din ng mga karagdagang update hinggil ho dyan. And doon ho sa parte ng mga election watchdog ay nariyan din ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting and of course yung iba pang mga tanggapan na may partisipasyon dito sa mga kahalintulad na aktibidad. Manatiling updated sa mga kaganapan, maaari po ninyong tutukan ang ating mga balita at impormasyon
sa pamamagitan ng Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At mga kabombo, sa ating mga lalawigan, lalo na ho dyan sa Mindanao, na subject ngayon ng atensyon sapagkat nariyan ang pagdaraos ng Bangsamoro parliamentary elections, mga kabombo. So maaari hong tunghayan kung ang mga balitang nais po ninyo galing sa parte ng Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Kung kayo naman ay nais sumubaybay sa mga palatuntunan ng Northern Mindanao o yung mga aktibidad, mga kaganapan mula sa hilagang parte ng Mindanao, masusubaybayan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang sa Caraga Region, mga kabombo at mga ka-Star Nation, nariyan naman ang Bombo Radio Butuan. Samantala, sa bahagi po ng Sargent Region, dyan naman ay masusubaybayan natin ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Radio Jensen. Doon sa mga Ilonggo speaking sa Mindanao, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Sa dagdag pa hong mga lugar, kung kayo naman ay nasa bahagi ng Bukidnon, ay ayan, pwede ho ninyong masubaybayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Malay-Balay. Pero kung gusto po ninyo na marami ang mapakinggan mga musika at mga dagdag na kaalaman at maraming iba pang impormasyon, pariho nating tunghayan ang ating Star FM Zamboanga dyan sa Zamboanga City. Sa Zamboanga del Norte, nariyan naman po ang ang ating sister station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM Dipolog. Samantala, sa area ho ng Bangsamoro Region, pati na ho yung mga karating panlugar na nararating ng ating signal, nariyan naman ang Star FM Cotabato. Tayo mga kabombo, pumatlang ay narito ang ating Orasyon Pirata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mapapanood at mapapakinggan ang susunod na Bombo Network News mamaya ho, ika-6 ng gabi hanggang ika-7 ng gabi dito pa rin sa Bombo Radio Philippines. At mula rito sa Bombo News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and atin hong mga balita pala mga kabombo. Bago ko tapusin ito hong ating paghahatid ng mga impormasyon. Mamaya ho ay proceed tayo doon sa kaganapan dyan sa bahagi pa rin ng Senado. May mga pagpapatuloy ho ng mga kaganapan. May iba pa ho tayong susubaybayan. And of course, ihahatid pa rin natin sa pamamagitan ng ating coverage team mula ho dyan sa Senate Impeachment Court. And ito ay nakasentro doon sa pagsalang naman ng panibago pang testigo mga kabombo at mga ka-Star Nation. But initially, kanina ay meron ho mga senator judge na nakapagtanong doon sa hostile witness na si Orponio. At dito ho ay may listahan pa
ito si Presiding Officer Chis Escudero ng iba pa mga senator judge na interested na magtanong din dito kay Ortonio. So hinihintay ho natin mga kabombo, mga Kastar Nation, ang resumption. Although 1 o'clock, pero pasado 1:00 na ho ng hapon, 2 minuto makalipas ang 1:00, pero hindi pa ho nakapag-resume ang Senate Impeachment Court. But anyway, tayo ho ay nakatuon pa rin sa mga kaganapan dyan. And maliban ho dito mga kabombo, isa rin sa inaantabayanan yung mga pagdinig ukol ho sa pambansang pondo sa taong 2027. Ongoing na ho ito doon sa lower house, pero dyan sa Senado ay hindi pa ho nakakapag-simula doon sa crucial na bahagi ng paghimay ng pambansang pondo. Ito mga kabombo, mga Kastar Nation, ay natatapat kasi na parehong may malalaking pinagkakaabalahan ang dalawang kapulungan ng Kongreso. Pero equally important, ika nga, yung pambansang pondo sapagkat ito ay dapat matapos. Usually, bago sumapit ang December, dapat tapos na ho ito sa paghimay ng dalawang kapulungan ng Kongreso. And submitted na ito sa lamesa ng Pangulo ng Pilipinas. Kaya lang, kung meron hong impeachment court na nagpapatuloy, marami yung nag-aalala na baka ho magkaroon ng antala, magkaroon ng mga adjustments sa schedule. Isa ho sa kinukonsidera yung pagdaraos ng budget deliberation doon sa Philippine International Convention Center. But of course, kailangan ho ng ilang adjustment din, lalo't dadalhin nila yung mga pasilidad doon sa naturang establishmento and babalik na naman para sa kanilang sesyon dyan naman sa gusali na ginagamit ng Senado, mga kabombo at mga Kastar Nation. Nakikita na ho natin sa ating screen si Presiding Officer Chis Escudero, pero hindi pa ho nag-uumpisa ang impeachment trial, afternoon edition ng ika-19 na araw ng paglilitis ito sa kaso ni Vice President Sara Duterte. So ang expected ho natin sa unang bahagi nito ay yung pagpapatuloy ng pagtatanong ng mga senator dyan. Sapagkat naputol ho ito kanina doon sa 2 hanggang 3 lamang yata na, kung di ako nagkakamali, ng mga senator judge. At this point mga kabombo, nariyan na sa pwesto yung testigo. Yes, Your Honor. Good afternoon, Mr. Ortonio. Good afternoon, mamayang hapon. Earlier, you were asked to confirm that the PFPs for the fourth quarter of 2022 and the first to third quarters of 2023 did not reflect that the confidential funds were used for the safe implementation of the OVP's Good Governance Program for 2022 and social economic delivery for 2023. Can you recall that? Yes, Misleading, Your Honor. Move to strike, Your Honor. Why is it misleading, Attorney May? Because, Your Honor, during the redirect examination, I never mentioned safe implementation. Reform Council, I don't recall the word safe as well. But it was somewhere along those lines, I believe. Yes, Your Honor. But actually, that was what registered to me. But can I continue, Your Honor? You may continue, Attorney Christine. But, Your Honor, we move to strike the answer of the witness. So stricken off. Reform your question, Attorney Thank you, Your Christine. Honor. I'm showing you the PFPs for 2022 and 2023. Your Honor, they are exhibits Assisting counsels may approach. D-1-23 OVP for the PFP for the year 2022 and D-1-49 OVP for the year 2023. Okay, do you have copies of those PFPs? Okay, let's go to the 2022 PFP. Now, I'm directing you to the second column of the PFP. Okay, it says there, safe implementation. Let's go to the 2022 PFP. It says there, safe implementation of the OVP initiatives and confidence building. Do you see that?
Yes, ma'am, based on the documents presented. And that is under the table, under the heading expected outcome. Yes, ma'am. Okay. Now let's go to the year 2023, CY 2023 PFP. Now I'm directing you also to the second column. It says there's safe implementation of OVP initiatives and confidence building. Do you confirm that? Yes, ma'am. And that is under the heading expected outcome. Yes, ma'am. Okay. You were also asked about the supposed submission of the PFP together with your letter or the Vice President's letter to the DBM dated August 22, 2022. Earlier, you were asked. And in fact, you were asked also to refer to section or item 3.24 of the Joint Circular. Joint Circular, Do you yes. recall that? Now, do you also recall that in a letter dated September 15, 2022, the DBM requested that you submit the PFP in relation to your request for additional funding? Yes, ma'am, that's correct, ma'am. In fact, in compliance with such letter of the DBM, you submitted a copy of the PFP through your letter dated September 19, 2022. Yes, ma'am, we transmitted that report, ma'am. And as earlier mentioned, during your cross-examination, your submissions to the DBM, okay, I will rephrase, Your Honor. As earlier mentioned, okay, the DBM recommended the approval of your request for confidential funds to the Office of the President. That's correct, ma'am. In fact, the Office of the President approved the issuance of confidential Objection, funds Your Honor. to the OVP. Let her finish the question, counsel. Are you done, Objection, Attorney Your Honor. Christine? What is the objection, counsel? That was not covered by the redirect anymore, Your Honor. In the discretion of the court, we will grant latitude. Counsel, overruled. Witness may answer. Thank you, Your Honor. Earlier also, you were asked whether you knew if confidential funds were used in the regular activities of the OVP. Do you confirm that? Yes, I was asked earlier. That was misleading, Your Honor. The question earlier, first, Your Honor, we move to strike because the question is misleading. What I asked was whether or not this witness has personal knowledge, not just any kind of knowledge, Your Honor, personal knowledge. Okay, I will rephrase my question. Kindly using- rephrase to yes, include Your Honor, personal using the wordings of the counsel. You confirmed earlier that you were asked whether or not you have personal knowledge as to whether the confidential funds were used in the regular activities of the OVP. Yes, ma'am. As the one who drafted the AOMs and the response to the AOMs and the response to the notice of suspension, was there any findings in the AOMs? Was there any findings in the AOMs which relative to the supposed use of the confidential funds in the regular activities of the OVP? Misleading, Your Honor. If you can recall. Misleading, Your Honor, because this witness could not have drafted the AOMs. The AOMs came from the Commission She on Audit. corrected herself, counsel. The response to the AOM. Yes, Your Honor. Witness may So I will repeat my question, Your Honor, for clarity. Now, as the Proceed, one who Attorney drafted, Christine. yes, the one who drafted the responses to the AOMs as well as the notice of suspension, if you can recall, was there any findings of the COA relative to the supposed use of the confidential funds in the regular activities of the OVP? Not covered by the redirect, Your Honor. I never touched upon the AOMs during the redirect examination. Same ruling, counsel. You may register in the court notes a continuing objection along these lines of questioning by the counsel. Witness may answer. Based on the documents that we have received from COA, there was no any indication or any comment that the confidential funds were used for regular programs. Nothing further, Your Honor. Thank you. Thank you, counsel. We now proceed to the interjections of senator judges. Before we proceed to administrative matters facing the court today, we recognize our distinguished Senate President. Next in line, Senate President Owen Gatchalian. You may proceed, sir. You have 2 minutes. Thank you, Mr. Presiding Officer.
Mr. Ortonio, nakita ko sa mga records na 6 na beses kayong pumirma ng reply to COA. Itong 6 na letters na ito ba ay nabasa, nakita, ipinakita kay Vice President Sara? All the replies, sir, that were drafted were also sent to our Vice President for her information, for her reference and review. So alam niya itong mga replies to COA? Yes, sir. Okay. Narinig ko rin sa inyong testimony na kinausap niyo si Acosta at si Colonel Lachica. Yes, sir. At base sa mga information nila, yun ang inilagay mo sa letter replies niyo to COA. Tama? Yes, sir. That's correct, Your Honor. Paki-narrate nga sa amin, ilang beses niyo pala na-meet si Colonel Lachica? Sir, sa mga replies po, sir, I cannot exactly remember how many times, sir. But I can say more than once or twice, sir, I was able to meet Colonel Lachica to ensure na I get the information from him, sir, and that I'll be able to draft properly the replies to the AOMs. So mga once or twice? Or around once or twice, sir. The exact number, sir, I cannot remember anymore, sir, because maraming beses, maraming documents po yung na-review, sir. Pakikwento nga sa amin kung ano exactly yung kanyang sinabi sa inyo para ma-draft niyo itong reply. For the AOMs, sir, I'll try to recall, sir, some of the issues that were raised on the AOM. So say for example, sir, on the AOM comment regarding the use of the confidential funds for medical and food supply, sir. So tinanong ko po siya kung paano po in-implement on ground yung pagbigay ng medical and food supplies to the informants and the agents. So from there po, sir, na-mention niya, sir, na the funds were released to the informants and agents based on the representation that those funds will be used for the purchase of medical and food supplies. Kwento mo dyan sa'yo na siya mismo ang nagbigay sa mga informants? Sir, hindi ko na po ma-recall, sir, if he mentioned specifically if siya po yung ang nag-distribute personally, sir, doon sa on the ground, sir, or implemented the release on ground. Pero ang kwento niya sa iyo, cash ang ibinigay sa informants, hindi medical supplies or other supplies. That's correct po, Your Honor. Kwento niya ba sa iyo na mayroon ba siyang kasamang iba sa pagbibigay nitong cash? Kasi libo-libo yung acknowledgement receipts. Hindi niya po nakwento specifically, sir. Although if I can recall, sir, based on my recollection, meron po siyang na-mention na meron po siyang mga, hindi ko alam kung ano yung term niya, sir, but meron siyang mga people who go directly on the ground, sir. Pero kinonfirm niya na kinonfirm niya sa'yo na kinuha niya yung 500 million pesos. 500 million, sir? Yes, in four different tranches. For the different funds, sir. It is of my assumption, sir, na siya po yung napagbigyan ng funds, sir. In 4 different tranches? 4 different tranches, okay, sir. Nasabi niyo ba sa kanya na tinanong niyo ba sa kanya na yung mga ibang acknowledgement receipts ay questionable yung mga apelido? Sir, at that time po, sir, I was not able to see the acknowledgement receipt, sir, because in the AOM, sir, the AOM indicated that we submit the DEPs or the documentary evidence of payment, sir. So I was not able to see it, sir. So nung binigay po sa akin ni Miss Gina Acosta yung mga DEP, sir, it was already in a sealed box, sir, and then we submitted that together with our reply to COA. Paano niya raw dinistribute yung mga pera
No, kasi 500 million to, thousands and thousands of acknowledgement receipts. Paano niya ikunento sa inyo na dinistribute niya itong mga pera? Sino itong mga informants niya? Kasi kayo gumawa ng AOM, anong reply to the AOM. Sir. So, I would assume na tinanong niyo yung methodology ng pagdi-distribute niya. Sir, based on my recollection lang, sir, he mentioned na, yun nga, sir, meron siyang mga people, sir, who worked on the ground. That is only the extent of the information I can recall, sir, when I had a consultation with Colonel Achika. Yung pagpili ng informants, natanong niyo ba kung paano? At yung relevance ng informants dito sa inyong confidential operation? Sir, I did not ask anymore, sir, because it was not the subject of the AOM, sir. So I was not able to check on him on that matter, sir. Pero yung DEP, yung documentary evidence of payment, subject yan ng AOM, tama? For submission, sir, we were required to submit the documentary evidence of But payment, sir. did you, tinanong niyo ba sa kanya kung paano niya nakukuha itong DEPs? Sir, I did not ask anymore, sir. I just requested for the copies for the DEPs, sir, so that I can already submit it, sir, doon sa COA as an attachment to the AOM reply. Paano kung yung DEPs peke? Paano kung yung kanyang narration sa iyo ay hindi totoo? Paano kung ganun ang situation? Sir, at the time, sir, because he was designated as our security officer, sir, I designated by the head of office, sir, which is the Vice Sara Duterte, sir. So it is of my sa tingin ko po, sir, na maayos naman po yung pagkakatrabaho ni Colonel Achika doon sa pag-dispense niya ng duty as the security officer. Last question, Mr. Presiding Officer. Bakit parang nagkukuha ko buo yung tiwala ninyo sa kanya at kinuha niyo lahat ng information at yun ang ginamit niyo sa inyong reply to the COA? Bakit buo yung, nakita ko bakit buo yung tiwala, hindi kayo nag-probe na mga additional questions considering na kayo ang nag-justify nito sa COA at kayo pumirma, no, dito sa COA. So bakit parang kung ano sinabi niya yun na lang ang linagay niyo sa inyong reply? Well, first, sir, is because he's the security officer, sir. So I believe, sir, na siya yung the best person that can provide the information. And then second, sir, as the security officer, sir, he was designated by our head of agency, which I believe also gave the trust and confidence to him to implement the activity. So, kung ano po yung na-mention ni Colonel Achika sa akin during the time when I checked or asked for questions, yun po yung pinagbasihan ko for the drafting of the reply. Right. Thank you very much, Mr. Presiding Officer. Thank you, Mr. Senate President. Senator Judge Ontiveros is recognized for her interjections. You have 2 minutes, ma'am. You may proceed when you're ready. Salamat po, Mr. Presiding Officer. Mr. Tonyo, tama po ba na lahat ng ginagawa ng OVP tungkol sa confidential funds, so request, amounts, justifications, use at pagsagot sa mga puna ng COA, tama po ba na lahat ng ito ay dinesisyonan at inaprubahan ni VP Duterte? Based on the mga replies, ma'am, yes, I was able to provide a copy to the head of agency, ma'am. Again, being the head of agency, ma'am, I provided her with the information. At base doon, dinesisyonan at inaprubahan niya ang lahat ng ito? Yes, and from that time, ma'am, we signed off on the document for submission to the Commission on Audit. With the last touch or final sign-off being that of VP Duterte? Yes, ma'am. Being the head of agency, ma'am, we sought her approval on it, ma'am. At sang-ayon po ba kayo na bilang yung ganong head of agency na si VP Duterte ang responsable at pinaka-responsable sa lahat ng iyan? Well, being the head of agency, ma'am, I believe that kailangan niyang malaman lahat ng mga nangyayari. And I know, ma'am, na si Ma'am Inday
really wants to know details, no, especially on implementation of the different activities that we do in the office. So it is really meron talagang involvement in terms of ensuring that things are properly implemented within the office. And based on that knowing, batay sa kaalamang iyon, siya ang pinaka-responsable sa kabuang iyan. Based on that, ma'am, being the head of agency, ma'am, I would say so, ma'am. Alright. Gano'ng katagal nyo na po kilala si VP Duterte? Siguro, ma'am, more than 10 years, ma'am. I started working together with her, ma'am, in 2008. At saan po so almost 20 years pala. So at saan po at paano nyo siya nakilala? Nakilala ko po siya, ma'am, bilang Vice Mayor sa Davao City, ma'am. And then at the time, ma'am, when they were looking for several staff members for the office of the Vice Mayor, I submitted an application, ma'am. At magkakilala rin po ba kayo ni Ms. Gina Acosta kahit bago po kayo nakipagtrabaho sa isa't isa sa OVP? I knew of Miss Gina Acosta, ma'am, during my employment, ma'am, with Sangguniang Panlungsod during the time ni Ma'am Inday as the Vice President, ma'am, and Vice Mayor as the Vice Mayor. So prior sa OVP, magkakilala at magkatrabaho na po kayo? Kilala ko po si Miss Gina, nakikita ko po siya sa Sangguniang Panlungsod. And then, what about po si Colonel La Chica? Magkakilala na rin po ba kayo at magkatrabaho bago kayo magkatrabaho sa OVP? I first knew of Colonel La Chica, ma'am, when I was already with the Office of the Vice President, ma'am. So would you say po na nasa circle of trust kayo ni VP Duterte? Kayo ni na Miss Gina Acosta, Colonel La Chica at kayo nga po? Well, ma'am, I can only answer for myself, ma'am. In terms of working relationship, ma'am, I would say that I have the trust and confidence of the VP in terms of doing duties that are assigned to me. Pero sasabihin nyo ba na walang trust at confidence si VP Duterte kay Ms. Gina Acosta? I cannot categorically say, ma'am, but I would say, ma'am, na could be, baka meron po, considering that there are also duties and functions that are being entrusted to them. In fact, kung mas candid pa po tayo, madali naman siguro kahit from an observation at hindi lang observation dahil malapit yung katrabaho na may trust and confidence. What about po si Colonel La Chica? Sasabihin nyo ba na walang trust and confidence si VP Duterte sa kanya? Considering, ma'am, that he is the group commander of the Vice Presidential Security and Protection Group, ma'am, I would say, ma'am, I would say that she may have the trust and confidence. Again, kung mas kaya nating maging candid, of course, lalo na kung security officer ng isang public official, of course, may trust and confidence. Otherwise, hindi pagkakaloob ang kaligtasan sa kamay niya. Lastly po, napaksa for now, paano pong, and winding up Mr. Presiding Officer, paano pong sinama kayo ni Miss Gina Acosta dun sa pag-encash ng mga cheque? Halimbawa, kung kailangan po ni Ms. Acosta ang tagabuhat ng bag, ng cash, bakit po kayo in particular ang sinama niya? I cannot answer, ma'am, kung bakit ako po ang naisama ni Miss Gina Acosta. But at Di the lang time, naisama, pero sabi nyo, hiniling niya sa inyo na kayo yung sumama. Yes, ma'am. So bakit po? When she requested me, ma'am, to accompany her, ma'am, sinamahan ko naman po siya, ma'am, because at the time na itanong niya na magpapasama siya, I was available naman, ma'am. And because of the request, ma'am, I accompanied her going to the bank. So simpleng nagkataon, walang reason kung bakit kayo yung isinama niya. You were the person the warm body who happened to be available.
Again, ma'am, I cannot say kung ano yung pinaka-reason behind po ni Miss Gina, but when she requested me that I accompany her, ma'am, I said yes, ma'am. Nung Winding up on nag-request siya. this topic, Mr. Presiding Officer, sinamahan niyo rin po ba si Ms. Gina Acosta nung iabot kay Colonel La Chica yung pera? No, ma'am. I actually did not. I was not aware, ma'am, of the arrangement, ma'am, with Colonel La Chica, ma'am. At huli po on this topic, Mr. Presiding Kindly Officer. wind up. Winding up, Mr. Presiding Officer. Nabanggit niyo po na alam ninyo yung joint circular on confidential and intelligence funds. Hindi niyo po ba naisip na violation ang pagbibigay ni Ms. Acosta kay Colonel La Chica ng bulto-bultong cold cash? Ma'am, based on, because again, ma'am, I was not aware of the arrangement, ma'am, but when I was doing the replies, ma'am, to the AOM, and of course, I also checked on the JC, ma'am, the pagpili po ng mga ng person to implement the different activities of the confidential activities and to designate a security officer is indicated also in the JMC and is within the authority of the head of agency. So yun po yung pagkakaintindi ko at the time. So with that, ma'am, I saw it that it was the manner of how the funds were handled, ma'am, was following a parang a regular process, ma'am, based on the JMC, based on my understanding. But then again, Mr. Ortonio, in closing, yung close reading ng JMC na sabi nyo nga familiar kayo would show na hiwalay pa sa usapin ng implementation, yung paghawak ng pondo ay dun lamang sa isang katulad ni Ms. Gina Acosta at hindi pwedeng ipagkatiwala bilang accountable officer siya, hindi pwedeng ipasakamay sa iba. Ang understanding ko po, ma'am, yes, the disbursement is with the special disbursing officer, but the implementation, ma'am, was done through the security officer. Of course, hindi po ko po tinatanong yung implementation. Tinatanong ko po yung violation ng JMC na alam ninyo nung tinurn over ni Ms. Gina Acosta ang bulta-bultong cash kay Colonel La Chica. Something that I simply think should not and could not have escaped your eyes, Mr. Ortonio. Yes, ma'am. Again, ma'am, based on for the 2022, ma'am, I could not recall that that was a concern, ma'am, in the AOMs, ma'am. Although for the 2023, ma'am, na notice for disallowance, ma'am, it is subject for reply also on our end, ma'am, and we are currently drafting also a reply for that one. And of course, given the strict internal controls na siguro kayo yung pinaka may oversight sa opisina, even prior further communications from COA, after yung unang pagpansin nila sa last quarter 2022, edi dapat nag-exert kayo ng higit na pagbantay the next 3 quarters of 2023. Ma'am, Kindly wind up, Senator Judge Riza. Yes, winding up now, Mr. President. Your Honor, we were able to receive the audit observation memo for 2022 in October 4 of 2023. So we got the observations po, ma'am. And we already got the AOM, ma'am, and yung 3 quarters for 2023 was already implemented. Again po, Mr. Ortonio, even prior any further communications from COA, dahil familiar kayo sa JMC, sabi nyo nga, dapat alam nyo na po yun. Dagang salamat, Mr. Ortonio. Thank you, Senator. Maraming salamat po, Risa. Mr. Presiding Officer. Senator Judge Lacson, you may proceed with the interjections when you're ready, sir. You have 2 minutes. Thank you, Mr. Presiding Officer. Good afternoon, Mr. Ortonio. Good afternoon, Your Honor. You know, even setting aside your educational background and your work experience, it is not difficult to conclude na matalino kayong tao, you're an intelligent person, and an intelligent witness, as well. So, kayo po yung Assistant Chief of Staff ng OBP. Yes, Your Honor. Kayo rin yung concurrently Administrative and Financial Officer.
As the Assistant Chief of Staff, sir, I oversee the Administrative and Financial Officer. Yeah. Yes, sir. So effectively, kayo yung admin and financial officer. Yes, sir. I oversee the admin and financer. You know, kanina kasi upon questioning ni Attorney Christine, she kept referring to the regular programs under the Office of the Vice President. No? Natatandaan niyo yun? So it aroused my curiosity. No? Pina-pull out ko sa staff yung General Appropriations Act ng 2022 as well as 2023. So we found out, papabasa ko sa inyo para hindi ma-charge sa oras ko. No? For 2022, under the regular to, Good Governance Program, merong 621.6 million pesos. Pakibasa nyo na lang, kayo na lang. Sorry, sir. Hindi ko makita, sir. Okay. For fiscal year 2022, sir, under Good Governance Program, General Appropriations Act, 621.6 million, sir. Please continue. And then Physical and Financial Plan for the Confidential and Intelligence Funds, 125 million for the fourth quarter. And then for fiscal year 2020... Under the same program, Good Governance Program. Good Governance under Program. The PFP. Under the PFP. Okay, please sir. continue. And then for fiscal year 2023, Socio-Economic Program Delivery, 2.21 billion billion under General Appropriations Act, and then 500 million for 125 million first quarter, 125 million second quarter, 125 million third quarter, and 125 million fourth quarter. Okay. For a total of 500 million more. 500 million. Okay. Next slide. I-juxtapose ko naman yung... Next slide. Wag na yan. I-juxtapose ko yung 2022 at saka 2023 OBP Physical and Financial Plans, Confidential Intelligence, dalawang budget years. Pakibasa yung last quarter, physical target. Baka pwede pong ma-request na. Okay, Zoom. Pwede bang hindi charge sa time ko? Ako magbabasa. Okay. Letter A, number of identified areas with surveillance conducted and monitored. Letter B, percentage of activities implemented without untoward security-related incidents. Paulit-ulit po ito, no? So, sabi ko kanina, kayo naman ay mukhang matalinong tao at matalinong witness. Ano pong analysis nyo dyan? On the... Very simply, paano nyong i-analyze yung ganitong klaseng mga descriptions? These are the activities that will be done, sir. I know. Pero yes, kung i-analyze nyo, ano ibig sabihin nito? Hindi ba ito insulto sa common sense? Hindi man lang nyo binago ng konti. At least si Colonel Chica siguro ito. No? Unang-una, regular program. Sana man lang, pagdating sa PFP, binago nyo yung nomenclature. Tapos, under the physical target, yung column, sana man lang, binago nyo yung activities. Copy-paste eh. Again, ulitin ko, tingin ko sa inyo, matalinong tao, matalinong witness. Anong tingin nyo rito? Kung i-describe nyo in one word. Sir, I cannot... ako na mag-describe. I think it's stupid. Sana man lang, binago-bago niya ng konti. Maraming salamat, Mr. Presiding Officer. Next would be Senator Judge Padilla. Maraming salamat po, Ginoong Tagapamahalang Hukom. Meron lang po akong tanong sa ating saksi. Opo. Ginoo, sa palagay niyo po ba karapat-dapat lamang na gumamit ng alias kapag confidential fund ang pinag-uusapan?
Sir, as someone who does not know, sir, implementations of parang mga confidential activities on the ground, sir, I cannot, hindi po ako makakasagot ng maayos, sir, kung pwede po ba or hindi. But based on information that I got, sir, when I consolidated the answers for the AOM, sir, hindi naman po siya na-mention sa akin po ni Colonel Lachica. But I know, sir, that activities, confidential activities are considered to be sensitive, and there might be individuals or groups that need to be somehow protected, sir, because of the information that you would be getting from those people, sir. So yun po yung tingin ko, sir. Hindi ko categorically masasabi na pwede po yung alias or hindi, but going back to the JMC also, sir, sa Joint Memorandum Circular, there is no specific provision, sir, that indicates kung paano po yung paglagay ng mga pangalan sa documentary evidence of payments. Okay, maraming salamat po. Meron po akong tanong sa prosecution. Magandang hapon po. Napakaganda po ng inyong ngiti. Good afternoon din po, sir. Opo. Batid po ba ninyo ngayon, mga petsa na to, kung ano ang pinagdiriwang natin sa Pilipinas? Magmula po 19 hanggang 30. Buwan ng wika daw po, sir. Bukod po sa buwan ng wika, National Heroes Day. National Heroes Day. Ito po ay hango sa ating mga bayani. Tama po ba? Opo. Opo. Naniniwala po ba kayo na ang ating mga bayani ay may mga alias? Kilala niyo po ba sila Di Masalang? I'm sorry po sa aking history teacher. Ayan, opo. Hindi ko na po maalala. Ito po ang pinakamagandang panahon para maipaalala po sa inyo na ang ating mga bayani ay gumamit ng mga alias. Di Masalang, Siling Labuyo, Tikbalang, Tagailog, May Pag-asa, Buwan, Magdalo, Leon Kilat, Vibora, Lakambini, Paralitiko, Dimas, Alipato, Liwanag, Balite, at marami pa pong iba. Ano po ang kahalagahan dito, palagay po ninyo? Ang alias po, anong kahalagahan? Well, first, sir, Your Honor, I cannot comment because I'm not sure of the circumstances surrounding their use of alias. Under the anti-alias law, sir, inaalaw naman po yung paggamit ng alias provided kailangan po nakabanggit din, nakadisclose kung ano yung real name. So it's not completely prohibited provided they also provide the real Opo. the real name. Pakisagot lang muna po yung tanong ko bago po yung explanation po ninyo. Pakisagot lang po kung narinig nyo na po yung mga alias na yan. Ngayon lang po nyo narinig. Some of it po, Your Honor, to be candid, some of it I've already heard. Magmula po 1892 hanggang 1896, ginagamit po nila ang mga alias na yan. Nagkaroon lang po ng isang traidor, ang pangalan ay Teodoro Patiño, na nagbulgar sa Katipunan. Alam po ba niyo yun? Yes, Your Honor. But the circumstances then were different because we were Bakit po iba? Bakit po iba? Bakit po na iba? May gera po nun, sir, and we were under Wala po ba occupation. tayong gera sa NPA? Ang NPA po, merong mga alias. Meron pong ka-Cobra, ka-Agila, ka-Lawin, ka-Tigre, ka-Kapre, ka-Sirena, ka-Adobo, ka-Sinigang, ka-Pansit, ka-Tinola, ka-Sile, ka-Kamote, ka-Bawang, ka-Maxi, ka-Labuyo. Strictly speaking, Lahat po yan, sir, ginagamit iba po na alias. Internal armed conflict, iba naman din po yung war. Bakit po na iba? Pareho po itong clear and present danger sa atin. So ang gusto ko lamang pong ipaalam sa ating prosecution na napakahalaga po ng alias sa panahon ng kayo po, sagutin po nyo sa panahon ng Gera, sir, Your Honor. ang confidential po
ang pagkilos confidential ay napakahalaga at hindi po ginagamit ang pangalan at hindi po pumipirma. At alam niyo po ba, noong September 12, 1896, ano nangyari? Nagkaroon tayo ng 13 martires. Yung mga nagtraidor ay itinuro ang mga totoong pangalan, totoong lugar, kung nasaan yung mga sumusuporta sa Katipunan. If I may, Your One Honor. last na lang po. Kindly wind One up, last, Senator one last na lang Padilla. po. If I may, Your Honor, just address your question earlier. With all due respect, Your Honor, the prosecution respectfully submits that whether the use of alias is allowed or not and whether it's necessary or not, to us, that is a non-issue because that was never raised Hindi po by pwedeng the... maging non-issue sapagkat ito po ang ipinalalabas ng prosecution. If I may, Na Your may Honor, mga pangalan na mga katawa-tawang pangalan. Mas nakakatawa po itong mga pangalan nung nangyari nung araw. with all due At isa respect, pa Your po, Honor, isa na lang po. Kasi isa na lang po. Kindly wind up, Ito Senator na lang po. Padilla. Kilala niyo po ba kung sino si Marcial Bonifacio? to be candid, Your Honor, Oh. I'm not Sino po? familiar. Si Benigno I'm sorry, Aquino Your Honor. Jr. Si Ninoy. Siya mismo may alias. Maraming salamat po. Your Honor, if I just may, Your Honor, just to set the record straight, because it was made to, with all due respect to the Senator Judge, it was... Presiding Judge, allowed ba yun? I was about to make a ruling. Maraming salamat po. There was no question posed or poised, Attorney May. Let's proceed to the next Senator Judge who would interject. By the way, did you intentionally get rid of the platform? Yes, Your Honor, because we were not expecting that I'd be called again, Your Honor, to make way for the Honorable Chair of the panel of prosecutors, Your Honor. Understood. Senator Judge Aquino, Thank you're you. recognized for interjection. You may proceed, sir, when you're ready. You have 2 minutes. So bago po yung 2 minutes, Mr. Presiding Officer, tama po, si Ninoy Aquino po ang kanyang alias ay Marcial Bonifacio para makauwi po siya sa Pilipinas nung nasa Boston siya. Pero wala naman ho siyang confidential funds na, wala ho siya sa mga AR na confidential funds. Lilinawin ko lang ho. Okay. Pagdating ho sa prosecution, ang posisyon ng prosecution, yung mga pangalan ay totoong tao, di ba? Correct, no? You have not really mentioned aliases in any of your... Wala. Could you respond quickly? We have talked about aliases. Is the prosecution talking about aliases? That was never our point, Your Honor. In fact, the point of the prosecution is that that was never raised by the defense, either in their answer or in their pre-trial brief, Your Honor. So to us, that should be a non-issue because even them, they never claimed that in any of their pleadings before this thank you. honorable court. Okay, klaklaruin ko lang ha. Ang siyang tao lang pong nagsabi na alias po sila, si Miss Gina Acosta in her testimony. Kanina po, sabi niyo rin na Mr. Ortonio na hindi siya alias or hindi niyo alam. But si Miss Gina Acosta in her testimony did admit that in her perspective, these are aliases. No, just for the record po. Okay. So ito po yung mga tanong ko po. Sana po ito lang 2 minutes ko, Mr. Presiding Officer. So unang-una, Mr. Ortonio, you're very competent. Thank you for your answers. And I want you to answer just very candidly, no? Ano po yung naging personal reaction ninyo nung napag-usapan na yung possible misuse of the confidential funds at nung na-bring up na yung mga tawagin na nating katawa-tawang pangalan na parang klaro naman ay hindi naman talaga totoong tao? Ano po yung personal reaction po ninyo? Initial reaction, sir, would be, of course, merong questions, sir, no? There would be questions. But again, sir, I go back to the presumption, sir, that there is regularity in terms of the implementation, sir. Okay. So, may I ask, since you're in the top leadership of the OVP, nung nabibring up na to, ano yung personal reaction, kung alam nyo lang, ng Vice President, ng Chief of Staff, other leaders in your group, nung napag-usapan na posibleng nabigay yung pera sa mga kakaibang pangalan o baka hindi totoong tao,
What was your reaction? What was their reaction? Would you know? Nag-meeting ba kayo? Did you call for an emergency meeting? Did you have a huddle in your office to talk about this? Sir, because yung AOM, sir, because it was sent to my office, sir, pina-personally received sa akin, sir, on behalf of the Vice President. Of course, I provided a copy to the Chief of Staff, sir, and the Vice President. Ang naging instruction lang naman po sa akin, sir, was to respond to the AOMs and make consultations with the Special Disbursing Officer and Security Officer para masagot yung mga concerns or issues raised by COA. Okay, yan yung mga actions nyo, Mr. Ortonio. I'm asking about your reaction. Kinabahan ba kayo? Were you worried? Were you concerned? Was there any concern shown by the Vice President, by the Chief of Staff, by people in your office na posible itong perang ito ay hindi nagamit sa tama? On the matter of concern, sir, I think there is a concern considering that there is already an immediate instruction, sir, to reply to the AOM. That's the sir. AOM. Let's go to the bringing up of these names in Congress. Nung lumabas na yung piatos, pusa, pagong, mga ganyan, were you concerned na yung pera ng bayan posibleng hindi nagamit sa tama at ito'y pinirmahan mo at ito'y nakapangalan sa inyong opisina, for example? Were you concerned? On ano, sir? Honestly. Immediate reaction, sir. Yes, sir. But nung as the hearings went on, sir, parang binabalikan ko yung AOM, sir. Hindi kasi po siya na-raise doon sa AOMs. So parang nabawasan po yung concern ko, personal concerns ko with those acknowledgement received. Did you call for an internal investigation after na-reveal yung mga pangalan na kakaiba? Nagpatawag ba kayo ng investigasyon sa inyong opisina? I personally did not, sir, hindi na po ako nagpatawag. Did your office call for an internal investigation? On that matter, sir, I do not know, sir, if there is an instruction coming from the head of agency, sir. But personally to me, sir, none, sir. Okay. So, ito kasi, Mr. Ortonio, no, sa aking opisina, more than 10 years ago, meron kaming nahanap na isang staff na ibang resibo yung ginamit sa liquidation. Wala pa atang 5,000 pesos to sa totoo lang. Hindi nga niya binulse. No? Meron siyang dapat hotel receipt, nawala niya, gumamit siya ng hotel receipt ng ibang tao. That already elicited an internal investigation on our part. In the end, pinaalis namin yung staff na yun na kilala namin, kaibigan namin. 5,000 lang yun. So the common response we are looking for is that kapag pera to ng bayan, action ka agad at hanapin nyo talaga kung saan nagamit tong pera to. Kaya I'm really wondering what were the actions and reactions of people. So ito yung tanong ko rin, no? Mahalaga ba sa inyo, mahalaga ba sa iyo, sir, na yung perang ito ay nagamit sa tama? Na hindi ito nagamit sa mali o nabulsa lang? Yes, sir. It is important to me, sir, because in the years na nakasama ko rin po si Vice President Sara Duterte, sir, she also would want na money is spent properly for what it is intended to be used for. Okay, last question, Mr. Presiding Officer. During all of this time, pinatawag mo ba si Colonel La Chica o pinatawag ba siya ni Chief of Staff Lopez or ni Vice President? Would you know? Kinausap mo ba? Tinanong mo ba? Colonel, itong mga pangalang ito, sino ba talaga to? Totoo ba to? Bakit nakalagay medicine pero cash talaga yung binigay? Kasi sa totoo lang, sir, yung nakalagay doon gamot pero cash ang binigay na pambili ng gamot, cash pa rin yun. Diba? So in short, yung 500 million parang puro cash yun. Wala man talagang supplies or tables and chairs because that presupposes na ang binili nyo yung tables and chairs or supplies. You actually gave cash na 500 million. Pinatawag nyo po ba si Colonel La Chica? Tinanong, as public officers, we have to exercise the diligence of a good father of a family. No? That's in our oath. So pinatawag nyo po ba ng inyong opisina at pina-explain kung nasaan ba itong peran to? Sir, I was only able to request na makausap si Colonel La Chica in relation only to the response to the AOM, sir.
So hindi nyo po natanong itong mga specific questions na ito dun sa mga specificong mga pangalan, mga AR, mga ganyan? At that time, sir, when I was drafting the AOM, sir, no, sir, because I had no knowledge, sir, of the AR, sir. Salamat, Mr. Presiding Officer. Thank you, Senator Judge Aquino. Senator Judge Erwin Tulfo is recognized. Thank you, Presiding Officer. Ginoong Testigo. Alam niyo ba na si Colonel Lachica ay hindi po banded and therefore wala pong karapatan na mag-disburse ng CIF? Alam niyo po ba ito? Hindi. I know that si Colonel Lachica po is not bonded, and as far as I know po, ang Special Disbursing Officer po is si Miss Gina Acosta. Pero sa pagkaalam po ninyo, pwede po siyang humawak ng ganyang kalaking pera at ayaw mo ninyong sabihin na disburse, kundi implementation na may kahit na hindi po siya banded, pwede siya mag-disburse or mag-implement ng ganong kalaking pera. Sir, I believe, sir, with his designation as the security officer, sir, he was tasked to implement the different activities on ground. So, hindi nyo na po question si Ginang Acosta or si Colonel Lachica dahil may instruction po sa task. Tama po ba yun? Is that to my understanding, sir? Hindi ko na po natanong, sir, because there is already a delegation or designation for the both of them for the activity, the different tasks that they Saan will po be galing doing. yung designation, sir? Can you recall my memory? The designation po, sir, came from the head of agency, sir, the Vice President. All right. Sir, sabi mo kanina, I don't know kung kalimutan ko, nasa break room po ako kanina. I was, sabi mo, wala kang alam paano ginastos ang confidential fund when nag-usap po tayo. Tama po ba yun? Yes, sir. You have no idea. Pero I just was wondering, bakit kayo pong sumasagot ng Audit Observation Memorandum o AOM ng COA kung wala kayong alam sa paggasta ng confidential fund? Gayon, ang AOM po, tama po ba, correct me if I'm wrong, ay ito po ay kumikwestiyon sa mga errors, exception, or deficiencies sa audit po ng COA? For my office po, sir, whenever we receive AOMs, for our officers sa OVP, when we receive AOM, sir, it's the chief of staff or the it's the chief of staff or the chief of staff and the assistant chief of staff, sir, who responds to AOMs on behalf of the institution. Pero sabi niyo po, kayo po sumasagot ng AOM. Yes, sir. That's part of the tasks that are given to us, sir, together with the chief of How staff. can you, I was just wondering kanina pa, sir, how can you answer questions, queries, kung wala na pa po kayong alam? Paano niyo po masasagot ng tama? The only way to do that is you will lie. That's why po, sir, meron pong instruction that was given to me, sir, by the head of agency, sir, to talk with the special disbursing officer and the security officer para makuha po yung mga information from them and malatag po doon sa reply to the AOMs. So your reply was only based on what they said, what they told you. That's correct, sir. Ayun, without documents, resibo, etc. None of that. Just plainly na. Ginoong Antonio, dito po namin ginastos yung pera. Blah, blah, blah. Yes, sir. I consulted with them, sir, for the reply, sir. Hindi ka ba, kahit na katiting man lang na duda, sir, na medyo mali yata ang paggasta ng confidential fund ng OVP ni Colonel Lachica. Wala, hindi man lang sumagi sa'yo na medyo may duda ka na. Something's wrong here. Wala man lang. None at all. At the time, sir, may yung mga issues naman, sir, and when I consulted with the security officer, he was able to provide a reply naman, sir. So although yes, initially parang you would question, sir, no, but with the replies that I got from the security officer, sir, we were able to respond to them already to COA. The reason why I asked you that, Ginong Witness, was that
Nandiyan po kayo, syempre po yung tiwala ng VP po sa inyo. Di mo lang ninyo naisip na, teka mali ito, baka sumabit si VP Sara, sumabit ang OVP. Baka hindi naman talaga nagastos ni Carla Chica, baka ay hindi talaga napupunta sa kungkan. Hindi ho lang ninyo naisip. Or didn't you tell the Vice President, ma'am, ano ho kaya? Pwede bang tanungin ninyo ito or pwede ba silipin? Hindi mo lang nakausap si VP. Hinayaan nyo lang ng hinayaan na tumuloy-tuloy for several months, several quarters yung ganitong klaseng expenditure. Nobody informed the Vice President. Sir, hindi naman po na hinayaan, sir, because all the replies naman po, sir, are also given to the Vice President for her review and final approval before it is being signed and to be sent to the Commission and when you Audit. sign the report, sir, alam na po ni VP. Is that what you're saying? Nakita niya na po na pinambili ng ganito, ng information, ng gamot, ng mga lamesa, na alam na ng VP before you signed it. Before I signed it, sir. So dumaan na sa table ni VP. Yes, sir. Kindly wind up, Thank Senator you Judge po, Irwin. Ginong Testigo. Mr. Presiding Officer, Thank you. Thank you, Senator Judge Irwin. To avail of the first round, Senator Judge Marcos, you are recognized, ma'am. You may proceed when you're ready. You have 2 minutes. Yes, maraming salamat, Mr. Ortonio. Medyo nalilito lang po kami dahil paiba-iba yung explanation. Nag-umpisa sa PFP. Bakit iba yung 2022 PFP kung saan maliwanag na nakasaad good government lamang. Pero nung nagsulat kayo yung request ninyo sa DBM nung 22 August ng 2022, ang sinabi na dalawang bagay. Good governance plus conduct of official engagements and functional representation in international and domestic events. Bakit nagbago na siya samantalang dapat yung request talagang parehong-pareho dun sa PFP? Ma'am, I cannot specifically answer, ma'am, on kung bakit po good governance lang po yung nailagay doon because again, ma'am, I was not hindi po ako part ng pag-craft nung physical nung PFP po. Hindi ka pa kasali noon sa PFP, ganun ba yon? Yes, ma'am, I'm not part of the drafting of the PFP. Pero hindi kayo nasabihan na hindi ito matching dun sa PFP, yung request na sinulat? There was no comment, ma'am, when we submitted it to the DBM, ma'am. Tapos, nung certification na, liquidation na to, nung 17 October 2023, nagbago na naman. Ang sinabi na naman, hindi good governance, hindi na conduct of official engagement, ang sabi na no untoward incident in the implementation of OVP programs. Bakit pa iba-iba yung wording maski sa certification? Again, ma'am, for the certification, ma'am, I cannot provide information, ma'am, because it was the security officer who handled it, Your Honor. Akala ko may supervisory and administrative power ka kasi nga assistant kayo ng Vice Presidente. Hindi ba nagre-report sa inyo yung mga security officer kahit papano? Kasi madadamay ka rin yan sa COA. Bakit pa iba-iba? From PFP to budget request to certification, hindi nagtutugma. First, ma'am, on the matter of the different wordings, ma'am, if I can recall, Your Honor, it was never raised also in the audit observation memo, ma'am. So it is something na we did not anymore look into when we were preparing the replies. And then for the second concern, ma'am, if the security officer is reporting to me, ma'am, unfortunately, ma'am, the security officer does not report to me. I only handle overall supervision for the Administrative and Financial Services and Strategy Management Office in relation to regular funding po, ma'am. I see. So yung security officer, kanino nagre-report? The security officer, ma'am, directly reports to the head of agency, Vice President. Kaya sa iyo, Mr. Ortonio, at saka kay Attorney Lopez, hindi na nagre-report yun? In the performance po ni Colonel Chica as security officer, no longer, ma'am. So masasabi mo ba na wala kang personal knowledge kung saan ginastos ni Colonel Chica dun sa confidential funds?
No, ma'am. I would have no personal knowledge, ma'am. Okay, that will be all. Maraming salamat po. Thank you, Your Honor. Thank you, Senator Judge Marcos. Senator Judge Rafi Tulfo, you are recognized, sir. You may proceed when you're ready, and you have 2 minutes. Mr. Witness, sakitin ba ang marami sa inyong mga informants? May mga malalang sakit ba sila? Sir, that I would have no personal knowledge po, sir. You should. Kasi ito, ang dami. 170,000, 50,000, 200,000 each informant. So para mabigyan nyo ng napakalaking halaga bawat isang informant pambili ng gamot, dapat magtataka ka. Anong gamot kayong bibili nito? Bilang isang intelihenteng tao, I know you're very intelligent, you're very smart. Did you not try to ask? O at least nagtaka? Baka may rheuma, arthritis, nagpapakimo, should have asked. At kung mga bata nga, inquisitive yung mga bata, anong gamot ang bibilin mo? Paghihingan mo pera ng bata, kunyari, Toy, pahingin pera, bili akong gamot. Anong gamot bibilin mo, kuya? Bata yun na, grade 1. Ikaw pa kaya? Why? At the time po, sir, I did not ask anymore kay Colonel Chica, sir. Why not? Because, sir, I already gave I trusted what the security officer mentioned to me, sir. But it is your responsibility to know. Kasi ikaw pumipirma doon sa AOM. Sir, in terms of the responsibility to know, sir, I'm not sure, sir, if I'm the one who's responsible to know, sir. But that So has you're to not me- sure. That means, ayoko nang gumamit ng pangsalita. It's unbelievable. It defies logic talaga, really, sir. You're not really making sense at all. Anyway, move on tayo. Yung, alam mo naman sa DOH, nagbibigay ng libreng gamot. Meron kayong mga medical assistance program. Yes, sir. Oh, ba't di nila kayo humingi sa DOH? In fact, by the hundreds of millions and billions, nag-expire lang dyan sa bodega ng DOH, natatapon lang. Sayang. So dapat humingi na lang kayo sa DOH. Bigyan nyo lahat ng informant nyo ng kung anong klaseng gamot. Libre pa. Nakalibre kayo. The wisdom behind how the confidential funds were implemented, sir, I cannot answer, sir, because again, sir, I am not the main implementer for the said activities. Kaya nga, Mr. Smart Guy, nung makita mo na ang dami mga informant na binigyan ng mga hundreds of thousands each para sa gamot, you could have asked La Chica and said, La Chica, bakit di tayo pumunta sa DOH, maghingi tayo ng gamot para makalibre, makatipid tayo sa confidential funds? Libre naman sa DOH. Pag Office of the President maghingi, may budget, meron kayo allocation doon, I'm sure. In fact, sa Davao, ginagawa nyo na yun eh. Sir, that I cannot answer, sir. So again, it defies logic. Hindi po kapani-paniwala ang mga pinagsasabi mo. Sir, for me, it really defies logic. Sayang po yung pagkatalino mo rito. Nasira po yung pagiging isang matalino mong tao. Nakakahiya po dun sa mga eskwelahan na kung saan ka nag-aral at nag-graduate. Because ngayon, pinakita mo na nagsasalita ka na para kang sorry sir, nagtatanga-tangahan. Salamat po sir. Pasensya na sir. Your Honor, with all due respect, Your Honor, I personally take offense of that comment, sir. I actually just did my duty, sir. At the time, sir, I believe na yun po yung kailangan kong gawin bilang isang empleyado po, sir. And I did my work, sir, based on what was tasked of me, sir, including the limitations that I can do to the duty that I will be doing, sir. So you're talking about limitation. Ikaw ang deputy COS and then malapit ka kay VP Sara and then pirma mo ang nakasaad doon sa AOM. So karapatan mo po magtanong. Okay? Now, you're talking about taking offense. Paano naman po yung mga taong bayan? They're being offended sa paglulustay nyo ng pera. Lumilito na parang nilulustay ang pera dito eh. Pera ng taong bayan po ito ang pinag-uusapan natin.
if you're taking offense, mas lalo pong offended ang napakaraming Pilipino ngayon. Kasi hindi mo pa naibibigay ang tamang sagot. Pero kung naibigay mo ng magandang sagot, logical na sagot, then mawawala po yung sama ng loob ng taong bayan sa inyo. Sir, with all due respect, sir, I believe, sir, this matter of the confidential fund, sir, is still pending the final decision, sir. We are currently still submitting our motion for reconsideration on this one, sir, and we still have not received any final reply on this one. What So, I'm talking about, sir, is yung mga sagot niyo po, it defies logic para sa isang matalinong tao. Kasi kung ako, sir, pinesenta sa akin yung mga ganong klaseng dokumento at nagtanong ako at hindi nasagot ng maayos, I will resign. Kaysa naman makulong ako. Kaysa naman maipit ako ngayon tulad nangyari sa'yo at saka mga previous witnesses. Di ba? Dalawa lang yun eh. Patuloy kang magbubulag-bulagan, pirma ka lang ng pirma dyan, nakapikit. Pero ang consequence yan, maaari kang makulong, maaari kang makasuhan. Anything can happen. Or, mag-resign ka na lang. Kung ako, I will resign. Mapapahamak ako dyan. Ba't ako pipirma dyan? Bakit ako pipirma sa mga nakalagay pagong, piatos, pikit, etc. etc. Kung ano pa mga kengkoy ng mga pangalan. I would not consent to that. Outright sabihin ko, pag hindi niyo may paliwanag sa akin, I will resign. Period. Thank you po. That was not a question, Mr. Orton. You need to answer. With the permission of Senator Judge Tulfo, may the chair replace the word nagtatanga-tangahan with feigning ignorance on the record? I see Senator Judge Tulfo nodding. So let the records so reflect the statement feigning ignorance in lieu of the Tagalog word mentioned earlier. Yes, Senator Judge Pangilinan is recognized. You have 2 minutes, sir. You may proceed when you're ready. Yes, thank you. Before my time is begins to run, can we have a request for the uploading of third quarter to, no? Yeah, okay. Again, good afternoon, Mr. Ortonio. This is the accomplishment report for the third quarter of 2023, July 14 to September 30. Now, it appears here wala na yung 40 million pesos worth of medicines. Correct? That's correct, sir. Okay. Meron siya nung last quarter, meron siya nung first quarter, meron siya nung second quarter. Pero nung third quarter, wala na. Sabi mo kanina dahil yun ang hinihingi nung mga informant. So, nung third quarter, wala nang hiningi. Ano yun? Gumaling na silang lahat? that I cannot, again, sir, I cannot answer, sir. Yes. At hindi ba you received the AOM on October? Sometime in October? October 4, 2023, sir. Ito, October 9. So doon sa October 4, when you receive the AOM, nandun na yung findings na dinidisallow or pinapa-submit ang additional documents. Tama? For medicines, etc. That's correct, sir. Okay. So, mukhang hindi gumaling lahat nung binibigyan ng gamot. Ang nangyari, mukhang dahil nakita ninyo yung AOM at ipinagbabawal, binago ninyo. Tama po ba yun? Sir, again, sir, I cannot answer kung binago yung accomplishment report, sir, because it's something that I personally did not prepare also, Okay. sir. Now, I move on to another point. Sabi nyo, nung natanggap nyo yung AOM, you went point by point sa mga issues, tama? Yes, sir. Ang tanong, bakit di nyo binuksan yung sealed envelope doon sa ARs? Kasi andun lahat ng mga acknowledgement receipt. Bawal ba? Sir, I did not open, sir, because at the time, sir, the AOM indicated that we are requested to submit the documentary evidence of payments. And that is the acknowledgement receipts. That is what you are being required to submit. To submit, sir. So Yes, should sir. you not have gone through the acknowledgement receipts to check because you're being asked to submit
the documentary evidence of payment and to check if the ARs are actually documentary evidence acceptable? Sir, yun na po yung nabigay sa akin ng special disbursing officer, sir. So, No, okay. The question is, why didn't you open the envelope? sir, I did not open anymore, sir, because at the time, sir, I also have a designation as Were you liaison. instructed not to open it? Sir, as liaison officer kasi, sir, I am not in the position, sir, to open yung sealed na But you were DEP, instructed to submit documentary evidence of payment. So you, in other words, you complied without going through the documentary evidence of payment? How can you now tell if it was documentary evidence of payment that you were submitting when you did not open the envelope? What were you submitting? I personally did not open it anymore, That's why, sir. but you were being required by COA to submit, to comply. So Yes, are sir. you saying, so would you say that was substantial compliance? Sir, yun po kasi yung na-require ng AOM, sir. So we submitted the documentary evidence Kasi of ang payment. sitwasyon dito, dahilan mo o depensa mo na hindi mo na tiningnan o hindi mo nakita. Pero tama bang depensa yun? Na hindi mo nakita kaya hindi mo masasagot? Kasi ganun din ang sinabi mo, wala ako doon, wala ako sa ground, I'm not in the implementation, kaya hindi ko masagot. Is that compliance with, the requirements of COA? Sir, the duty po, sir, to ensure that the There was DEPs nothing to stop you from opening the envelope, right? There was nothing. Sir, the JC, sir, indicates, sir, that there are only certain individuals who have access You could to get the- clearance, could you? Sir, that's what Of course you can. I did not ask anymore, sir, because I parang respectfully in-acknowledge ko na kung ano yung nakalagay sa JC, sir. In other words, you really did not go point for point as you earlier testified to. Kasi pag sinabi mo we went point for point, parang masinop yung naging trabaho ninyo, di ba? Thorough, point for point. Pero ang lumalabas dito ngayon, hindi nyo binuksan yung documentary evidence of payment, hindi nyo binusisi, di ba? Sinabmit lang ninyo. Again, we're talking of hundreds of millions of pesos. And I'd like to think, being an intelligent Ateneo graduate, di ba, that you would have exercised greater diligence as you tried to monitor, check on, supervise financial services head how government money was being spent. Yun ang tinatanong ng mga kababayan natin. Mahirap paniwalaan, I'll wrap it up here, na kayo ay gumastos ng 122 million para sa gamot na reward dahil nag-surveillance yung mga informant at nabigyan ng reward at hiningi nila gamot at hindi niyo binigyan ng gamot, binigyan niyo ng pera para sila nang bibili ng gamot. Sabi niyo usual yun. Kindly wrap up, Senator Judge Pangilinan. No further questions, Mr. President. Thank you, Senator Judge Pangilinan. Finally, Senate President Gatchalian. Thank you. And then Senator Judge Padilla. Thank you, Mr. Presiding Officer. Wrap it up. Merong binabasa ko itong reply ninyo, Mr. Ortonio to COA, dated November 30, 2023. At nakasulat dito, I'll flash it on the screen. Paki-flash na lang. Hence, the 125 million CF was fully utilized for expenses planned, implemented, and paid during the 3-month period covering October to December 2022. So, sino nagbayad ng 125 million in advance? Sir, there was no payment in advance that was made, sir. All payments were made between the period of December 21 to December 31, sir. That very clear kasi dito na binayaran na siya paid 3 months in advance. In fact, mayroon pa siyang months
And ito yung kadugtong ng sinabi ng ating presiding officer, obligation incurred. So, ang basa ko dito, nabayaran na siya. Kaya rini-reimburse na lang ng 125 CF. Sir, if I may be allowed, sir, to clarify, Your Honor, yung parang explanation from yesterday, sir. For the period of October to December 2022, sir, based on the information that was shared by the security officer, once we have already submitted yung PFP sometime in September, the security team, sir, meaning si Colonel Chica, sir, already made coordination with informants or agents on the ground. As to the extent of the coordination that they did, sir, I am not privy to that anymore. However, when we received the SARO in December 13, 2022, which already indicates that we already have the funding for the confidential funds, that's the time that they were able to make definitive agreements with the informants on the ground. And once the payment, once the check has been encashed already, that's the time that payments were made between the period of December 21 to 31. Mas realistic pa kasi kung in advance tapos reimburse kaysa 125 million gagastusin in 11 days. So mas realistic pa nga itong explanation ninyo kaysa doon sa 11 days na gagastusin. And we're talking about 845 acknowledgement receipts scattered all over the country. Kaya itong explanation ninyo mas realistic pa, albeit although violation ng joint circular. So I'd like to point out lang, Your Honor, that there were no reimbursements made, sir, based on what was relayed to me, sir. There was no reimbursements But made, this was sir. information relayed to you by La Chica. Colonel La Chica, sir. And itong si Colonel La Chica, kanina naririnig ko, hindi nyo alam yung direct na ginagawa niya, hindi rin alam ni Acosta. So, sino lang nakakaalam sa opisina ninyo tungkol sa confidential operations or itong paggastos, yung paggastos ng confidential operations? For the confidential operations, sir, again, sir, I have no personal knowledge, sir. I would assume, sir, because meron po siyang designation from our head of agency, then the reportorial duties, I would presume, would be directly to the head of agency. Which is si Vice President Sara. Which is So at the head dalawang of tao agency. lang sa opisina ninyo, si Vice President Sara at si Colonel La Chica lang ang alam kung paano gastusin itong 500 million. Sir, I would have no personal knowledge again, sir, kung sila lang pong dalawa, sir. Kasi ikaw yung gumawa nung reply, pero galing sa Colonel La Chica yung information, si Gina naman kahapon, ganun rin, hindi rin niya alam. So I'm trying to understand sino nakakaalam nung paggastos ng 500 million dahil hindi siya maliit na pondo eh. No, but based on your information, dalawang tao lang ang parang nakakaalam nito. No? Si Vice President at si Colonel La Chica. My last question, Mr. Presiding Officer. Kanina nasabi nyo na based sa information, meron pang mga tao si Colonel La Chica. Tinransfer ni Acosta yung pera, or dinisburse ni Acosta yung pera kay Colonel La Chica. And si Colonel La Chica, dinisburse niya ulit dito sa mga tao niya. So, double handling ang nangyari dito sa pera. So paano natin malalaman kung talagang yung pera ay pumunta sa mga activities o tao na kailangan puntahan dahil ni yung accountable officer hindi niya na alam kung paano na disburse yung pera doon sa mga informants. Anong kwento sa'yo ni Colonel La Chica na umabot talaga dito sa mga informants? Sir, based on what was shared to me, sir, Ms. Gina Acosta disbursed the amount to the security officer and then the security officer implemented it on the ground. Yeah, but violation na kasi in disbursement to Colonel La Chica. And then there's another violation na from Colonel La Chica to
some people who disperse the amounts. Ibig sabihin, ang daming taong humahawak ng pera bago umabot sa mga informants. So, in that sense, ang daming violation o tinakbuhan ng pera. So, thank you, Mr. Presiding Officer. Thank you, Senate President. With the indulgence of Senator Judge Padilla, Senator Judge Camille Villar will be availing for a first round opportunity to interject. So I will recognize her first. Again, with your indulgence, Senator Judge Padilla, I see you nodding. Senator Judge Camille Villar, you may proceed when you're ready. You have 2 minutes, ma'am. Okay, thank you, Mr. Presiding Officer. Good afternoon po, Mr. Ortonio. Good afternoon, Your Honor. Maayong hapon. So, mayong hapon din. I just have a few clarificatory questions for you, if you don't mind. Tama po ba kayo ang Assistant Chief of Staff ng OVP? Yes, that's correct, Your Honor. And kayo po ang sumagot dun sa AOM na pinadala ng COA. Kayo po yung nag-prepare ng report. Yes, that's correct, Your Honor. Yes, and ano yung what was the process in which that you did that? Or what were the things that you had to do? You prepared the AOM, you consulted with... Nung na-receive po yung AOM, ma'am, I informed the Chief of Staff and the Vice President. And from there was an instruction to me to coordinate with the Special Disbursing Officer and the Security Officer, which I did also, ma'am. And then from their replies, ma'am, I drafted, the response, and then I submitted the reply for final approval to the head of agency. And of course, in your capacity as the Assistant Chief of Staff and in your own capacity, sa inyo pong palagay ay nagampanan nyo naman yung inyong role dito sa prosesong ito at nagawa nyo naman adequately yung report. Yes, at the time, ma'am, yes, I would say so, ma'am, because from the issues that were raised in the AOM and in the NS, marami pong mga concerns or issues na natanggal po doon sa final na natanggal doon sa notice of disallowance that we received. Okay, and lahat yung mga requirements naman ay na-fulfill nyo naman dun sa report, right? A majority of it. Yes, lahat po ng mga concerns that were raised, we were able to provide answers and supporting documents. And doon po sa AOM, anywhere in the AOM did it say that there was a misuse or misappropriation of the funds? No, there was no mention po, ma'am. Okay, and are the findings of the AOM final? No, ma'am, it is subject for comments, ma'am, and right now for motion for reconsideration. Okay, yun lamang po. Maraming salamat. Daghang salamat po. Thank you. Thank you, Senator Thank Judge you, Mr. Camille Ortonio. Villar. Thank you, Mr. Presiding Officer. Senator Judge Padilla, you may proceed with your interjection, sir. You have 2 minutes. Maraming salamat po, Ginoong tagapamahalang hukom. Tuloy ko lang po yung ating tanungan. Opo. Pagkatapos po niyong sumagot, pwede pong pati na rin sa depensa. Meron din po akong tanong. Kanina po, nahinto tayo kay Marshal Before you continue, Bonifacio. Senator Judge Padilla, next time, Attorney Christine, do you need a platform similar to it was Senator Lor, it was Attorney Lorna first asked for it, but I noticed the prosecution has one. Would you wish one to be provided for you at a future time, Attorney Christine, or the Yes, Your Honor. side of the respondents? Yes, Your Honor. I would appreciate having that platform too. Okay. Thank you. In the next hearing, Attorney Christine. Yes, Senator Judge Padilla, you may Opo. proceed. Balikan ko po, naputol po tayo kanina. Opo. Naniniwala po ba kayo na ang confidential fund para yaan po ay makakuha tayo ng impormasyon para makasave ng buhay, para makakaroon tayo ng law and order? If used properly, yes, Your Honor. Okay. Opo. Kayo po, sa defense, naniniwala po ba kayo? Yes, Your Honor. Opo. Kung sa palagay niyo po,
nung panahon na si Marshal Bonifacio ay may confidential fund at nalaman niya na merong magtatangka sa kanyang buhay, sa palagay niyo po ba buhay pa si Senator Benigno Aquino ngayon? Well, assuming, Your Honor, that the foreign occupants were those lone threats to his life, then probably yes, Your Honor. Salamat po. Kayo po? Actually, Your Honor, I'm not aware really of the circumstances during that time, Your Honor. So Okay. I can't really comment intelligently on that. Yes, opo. Yes, Your Opo. Honor. Sige. Si Marshal Bonifacio po ang may tuturing natin nagbigay ng daan para sa people power. Yung kanya pong pagkamatay. Opo. Siya po ay na-assassinate. Opo. Sa palagay niyo po ba, kung meron siyang confidential fund nung panahon na yun, ay nagkaroon siya ng information na merong assassination na magagawa sa kanya? Likely, Your Honor. Okay. Salamat po. Pangalawang tanong po. Palagay niyo po ba kung meron confidential fund si former Senator Angara na sa ngayon ay Secretary ng DepEd, maaari po bang napigil niya ang mga shooting incident sa mga paaralan? I cannot speculate. Wala pong speculation. Sa tingin lang po niyo, kung meron siyang... Sabi niyo po kasi kanina, sumang-ayon po kayo, kung may confidential fund, maaring makapigil, makapagbigay ng kapayapaan, law and order. Sa palagay niyo po ba, kung meron siyang confidential, ano lang naman po yun? Yes or no? Kung hindi po kayo naniniwala, ay hindi, no? No, Your Honor. Okay, salamat po. Kayo po. It can, Your Honor, if the purpose of the confidential fund is to conduct surveillance, Your Honor, on the threats. So, kinda. Yes. Tama ba yung aking diction? Kinda. Salamat po. Salamat po. Sa isa po sa ating saksi. Naniniwala po ba kayo na hindi pa naman talaga natapos ang investigasyon ng COA dito patungkol sa sinasabing akusasyon sa ating Vice President? Yes, sir. Nasa stage pa po, sir, ng submission of yung decision for the motion for reconsideration. So I would say that it's not yet final. Hindi sir. po siya final. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo. Thank you, Senator Judge Padilla. Senator Judge Lacson, you have 2 minutes, sir. You may proceed when you're ready. Thereafter, Senator Marcos, and then we're through. Very quickly lang, Mr. Presiding Officer. Ano na po yung status ng security classification noong inyong PFP covering the PAPs, programs, activities, projects na socio-economic at saka good governance? Sorry, including ano yung present security classification? Has it been declassified or is it still classified information? Sir, I would have no idea po, sir. First, Teka muna, terminated na po ba yung PFP? Terminated na? Tapos na? If in terms of the activities, sir, I would assume, sir, na tapos na po siya, Therefore, kung tapos na, declassified na. As to the terminology, sir, unfortunately. Declassified meaning hindi na ito classified information. You know, I'm trying to drive at this scenario, no? Kasi ang dami sa amin nagtataka talaga. Totoo ba talaga yung mga aliases? Totoo ba nakatanggap sila ng reward, ng informants money, para lang matapos na yung aming panghula? Baka pwedeng maipresenta all the documents relative to the PAPs, relative to the PFP, relative to the expected outcome. Para lang makapag-decision kami. Kasi sa ngayon, nanguhula kami. Saan ba napunta yung pera? Possible po ba yun? I'm also addressing that to the presiding officer. Is it possible for the court to issue subpoena ducis tecum just to settle this issue once and for all para makita natin saan ba talaga napunta yung pera so we can have informed decision at the proper time?
Ngayon hula kami ng hula eh. Alam niyo, Mr. Ortonio, no? Misuse sa akin yung misuse, maski masama yung connotation legally, na misuse mo pero hindi mo binulsa, probably pwedeng patawarin siguro ng mga kababayan natin, di ba? Naawa ka doon sa mga pulis, sa mga sundalo, na misuse mo kasi hindi intended doon sa item sa GAA. Pero tinulungan mo kasi marami nagkakasakit, naulanan, naarawan. Sa akin medyo maunawaan pa ng publiko. Although, I'm not saying na hindi violation ng law kasi may technical malversation. But in the eyes of the public, pagka na-misuse pero hindi naman ibinulsa, medyo subdued ng konti yung galit. Thank you, Mr. Presiding Officer. To respond, as a general rule, the court should sit as a passive body, Senator Judge Lacson, and leave it up to the prosecution to subpoena documents they deem necessary to prove their case. However, the court is not without any power after both counsels have presented their respective evidences in chief to call a witness, recall a witness, call a witness that was not called by either or named by either party, and subpoena documents in connection with the subpoena ad testificandum ducis tecum may also be issued, citing as basis City of Cebu versus GACO, AMRTJ 82111, and People versus Valera, GR number 2028-6. So at the appropriate time, Senator Lacson, the court can avail of that power. Yeah, thank you, Mr. Presiding Officer for the response. Kasi para hindi na tayo nanguhula lahat ito, 20 ilan tayo rito. Hindi natin alam kung talaga saan napunta yung pera. Of course, there's a presumption na nagamit na maayos. But still, there's that doubt. You cannot remove that because of the so many issues na lumabas dito sa aming trial. And we want to be satisfied. After all, we'll be deciding on the basis of evidence and kung anong tingin namin kung ano yung tama o ano yung mali. Thank you, Mr. Presiding Officer. We reserve that right. The court reserves that right, Senator Judge Lacson. Finally, Senator Judge Marcos for her interjection. Yes, maraming salamat. At naintriga lang ako sa nasabi kanina, no? What's the documentary evidence of payment? Sa palagay ninyo, ano yung katibayan na nabayaran at hindi? For the documentary evidence of payment po, we submitted the acknowledgement receipts. Yung AR pa rin. In the context of rewards and incentives, what's the documentary evidence of payment? Based on my understanding, ma'am, acknowledgement receipts. AR din. Wala talagang resibo, walang voucher, walang invoice. Ganun po ba? Ang understanding ko po, ma'am, it's the acknowledgement receipts, ma'am, can suffice, ma'am. And COA did not require OVP to submit what was inside that sealed envelope. Nasabi nga ninyo kanina, yung AR lang ang binuksan nyo, hindi na tinignan yung sealed envelope. Kasi ba hindi required ng COA yun? Ma'am, when we submitted the initial po na comment ng COA is that we submit documentary evidence of payment to include also either ARs or official receipts. We submitted po ARs as documentary evidence of payment, and in the notice of disallowance po, there was no concern anymore in terms of the acknowledgement receipts, ma'am. So in as much as yung COA did no longer ask for other documentation aside from the AR and the other documents submitted, is that the reason kung bakit hindi na niyo binuksan yung sealed envelope? Ma'am, at the time, ma'am, when I submitted the documents, ma'am, and it was sealed, ma'am, as the role of the liaison officer, ma'am, who will transmit documents to the Commission on Audit, there is no specific na provision, ma'am, that the liaison officer needs to open it. I just need to transmit the documents to the Commission on Audit. Thank you very much. At yun nga ang gusto ko i-clarify. Hindi na kinailangan buksan yung sealed envelope dahil yun nga yung AR at yung mga dokumentong nabigay, yun na yung katibayan na nabayaran. Thank you. Thank you, Thank you, Senator Judge Marcos.
Senator Judge Erwin Tulfo. I know, Mr. Presiding Officer, we're in a hurry now, pero just a quick manifestation, Mr. Presiding Yes, Officer. you may proceed. Sir, Senator Judge may Tulfo. I once again encourage both counsels, the prosecution and the defense, to consider presenting the individual who appears to be the missing link in the testimonies we have heard so far. Ilang araw na po ito, Colonel La Chica, even Colonel La Chica sa mga TV po kanina, kagabi, willing po siya mag-testify dito. Maging si Defense Secretary, sabi niya gano'n, pinaubayan na namin sa Senate, si Colonel La Chica. I understand, Mr. Presiding Officer, we cannot compel him to appear, but he has been repeatedly named by several witnesses, and it may be helpful to this court to hear directly from that individual so that gaping holes in the testimony may be clarified and the facts may be properly connected. I'm sure lahat po ng Senator judges would like to ask him, ano ba? Saan mo ba dinala? Totoo bang inutusan ka ni BP? O sarili mo lang yan, binulsa mo? I have a lot of questions, Mr. Presiding Officer. That's why I am praying that one day we will be able to talk to Colonel La Chica para matapos na ho ito. Iniwan ho natin parang hanging po yung question. Matatapos na po tayo dito sa ikang hostile witness, babalik na tayo sa witnesses ng prosecutors. Hindi pa natin narinig si Colonel La Chica. Mr. Presiding Officer, yun lang po. The manifestation is noted, but as earlier ruled by the presiding officer, we cannot compel either party to call a witness. However, after the presentation of the party's evidence in chief, the court may exercise its discretion to call a witness based on the Supreme Court ruling cited by the chair earlier. That time will come should Colonel La Chica not be called by either party. So ordered. Just a few questions, Mr. Antonio, to wind up. Kayo po ang nagsagot o sumagot sa lahat ng AUM, notice of suspension at notice of disallowance. Tama po? Yes, I'm one of the signatories po. Wala po doon sa AUM o kahit anong notice of suspension at disallowance, yung issue tungkol sa mga alias sa acknowledgement receipt, na-raise po ba yan doon? It was not raised in any of the observations from COA, sir. So hindi nyo kinailangan sagutin yon? We did not answer, sir. Did not need to answer because there was no question posed. Yes, Your Honor. There was no issue also raised by COA with respect to spending it for 11 days. Correct? That's correct, Your Honor. Wala rin kayong kailangan sagutin kaugnay nun? Yes, Your Honor. Now, the notice of disallowance for the 3 quarters of 2023, it was disallowed dahil base sa testimonya ni Gina Acosta, binigay niya yung pera kay Colonel La Chica. Tama po ba? That's one of the observations po, Your Honor. It's not an observation anymore, Mr. Antonio. It's a notice of disallowance. Yes, that's correct, Your Honor. So, sa tingin ng COA, bawal, illegal, hindi sangayon sa JC 2015-1 yung pagbigay ni Gina Acosta kay La Chica. Based on the notice of disallowance, Your Honor, it indicates na the transfer from one agency to another, sir. Kayo po, alam niyo po ba yun na binigay ni Gina Acosta yung huling quarter ng 2022 at 3 quarter ng 2023 kay Colonel La Chica lahat? At the time, sir, no, I did not, sir. At the time na binigay niya o at the time na nangyari na? At the time na nangyari lahat, sir. I would have no personal knowledge, sir. Hindi, pero nung ginawa mo yung AUM, unang sagot sa AUM, alam mo na binigay ni Gina kay La Chica? Yes, sir, because they were introduced as the special So officer. October mo nang nalaman na binigay lahat ni Gina La Chica, October 2023, nung sinagot mo yung unang AUM para sa huling quarter ng 2022, doon mo palang nalaman na binigay lahat ni Gina kay La Chica yung pera? That's correct, Your Honor. Now, is La Chica an accountable officer based on the definition of the JC? Based on the JC, sir, he is not an accountable officer, sir. It's the SDO. And that is the reason why his signature does not appear in any of the documents submitted by the Vice President in relation to the AUM, NS, and Notice of Disallowance. Dahil hindi naman siya empleyado ng OVP, di ba?
Yes, sir. He's not an employee, sir. Although he's designated as the security officer. Is that allowed, designating someone as a security officer who's not an employee of the office and being given that much money to disburse? Sir, based on my understanding, sir, on the JC, when I read it, sir, there's no specific guideline, sir, on who to designate as security officer. But there is a provision po, sir, that the head of agency may designate a security officer to implement different programs and activities. Now, you keep on mentioning that La Chica implemented and that Acosta disbursed. Ano pong definition nyo ng implement? Implement, sir, would be to perform the different activities on the ground, sir. Which entails what? How will he perform the different activities on the ground? In relation to confidential funds? Possible, sir, to coordinate with the different informants or agents, sir. Yun po yung pwede kong mabigay na information, sir. Mr. Antonio, sa mga salitang perform at coordinate, saan po doon yung paggastos ng confidential fund? Perform, coordinate. Yun ang definition mo na implement. Yes, sir. Asan doon? Ba't binigay kay Colonel Lachica yung pera at ba't siya gumastos kung perform at coordinate lang pala? Did Colonel Lachica spend the money? I would say so, sir, that being the implementer of the different activities, sir, he spent the money for the different confidential activities. So Colonel Lachica disbursed the money for various confidential activities? I would say, sir, na he implemented the different activities, sir. Mr. Tonyo, nasa spent na tayo. Binago ko lang ng konting disburse, bumalik ka na naman sa implement eh. Again, spent, disbursed. It means the same thing. Ang gumastos na nung pera na binigay ni Gina, si Colonel Lachica o mga tauhan niya. Sir, based on my understanding, sir, it's Miss Gina Acosta who disbursed the funds, sir. And then si Colonel Lachica po yung nag-implement or conduct ng mga confidential activities. Hindi nagbayad si Colonel Lachica? Part of his duties as the implementer, sir, nagbayad siya doon sa mga... So is it your theory that Gina disbursed to Lachica as an end user? Yun po yung ano ko, sir. That's my understanding po, sir. Kung end user si Lachica, bakit niya binawi yung acknowledgement receipt niya nung nagbigay na siya ng mga acknowledgement receipt para sa di umano binayaran niya? Hindi ba dapat tinago niya yun? Kasi nag-disburse si Gina, tinanggap ni Lachica, kung siya ang end user, tama lang na may acknowledgement receipt siya, ba't niya binawi? Ba't hindi tinago sa file? Sir, in terms of binawi po yung AR, sir, I do not know of that, sir, because that's what Gina said. The AR, sir, were given to me by Miss Gina, and then that's what I submitted to the Commission on Audit. The ARs of the various aliases na binanggit, yung kanina pa sinasabi, ng iba't ibang apelido, kasama yung apelido ko, yun yung sinubmit ni Colonel Lachica. Ayon kay Gina, nagbigay siya ng pera kay Colonel Lachica at bilang katibayan, nagbigay na acknowledgement receipt si Colonel Lachica. Pero nung nagbigay siya ng mga acknowledgement receipt at liquidation, binawi daw ni Colonel Lachica yung acknowledgement receipt. So wala kang kopya ng acknowledgement receipt ni Lachica? Sir, I'm sorry, sir. Ang pagkakaalam ko, sir, is that I got the box with acknowledgement receipt, sir, from the special disbursing officer. And So that's you're what not aware of any acknowledgement receipt signed by Lachica? No, sir. So if Gina disbursed to him, ba't hindi mo hinanap yung acknowledgement receipt kay Lachica? Sir, the request, sir, was for the DEPs for the implementation. No. If your sir. theory is dinisburse kay Lachica, in-implement ni Lachica, hindi ba kailangan may papel yung dinisbursan na tinanggap niya yung pera? Sir, I did not request for it anymore, sir. That's the final question, sir. So this is your story.
you placed in the PAP, or you know that what they placed in the PAP, Good Governance Program, Socioeconomic Delivery Program, pero gagastusin yung confidential fund para sa informants, para tiyakin na ligtas ang ikalawang Pangulo saan man siya magpunta sa bansa, kaugnay ng trabaho niya, at ginamit itong confidential fund para bumili ng impormasyon, pera binigay para ipambili ng pagkain, ng silya, ng computer, ng gamot, kapalit ay impormasyon para matiyak ang kaligtasan ng VP at napatunayang matagumpay yon dahil walang nangyaring masama sa ating Vice Presidente hanggang ngayon. Yan po yung buod summary ng paggamit ng confidential fund ng OVP base sa inyong presentasyon. Sir, with due respect, sir, just You can correct me, sir. Just one correction lang po, Yes, sir. It's for the to ensure that the activities of the OVP will be implemented safely and that no untoward na mga mangyayari in the performance of walang mangyayari sa mga different activities ng OVP. That's what I Walang understand. mangyayaring masama sa kanya at dun sa makikilahok. That's an accepted For the office and the sir, for the people who will be, say for example, attending mga events, sir. Kaya hindi lang kay VP, pati sa mga taong makikilahok dun sa event para ligtas silang lahat doon. Yes, Your Honor. Yan po yung sinabi sa inyo ni Colonel Lachica na rason kung bakit siya namigay ng pera sa iba't ibang informant sa pamamagitan ng reward o pera pambili ng gamot, ng silya, ng computer, ng pagkain. Yes, Your Honor. That would be all, Mr. Tonyo. Senator Judge Zubiri, to avail of the first round. Thank you very much, Mr. President. I was not going to ask any more questions. I won't be asking a question to the witness, more to address the court. Can we make, because this is a recurring theme, halos sa lahat ng mga testigo, ang sinasabi po nila at minsan mga tanong ng prosecution or defense and prosecution ay ito bang finding ng COA, hindi pa siya final. It is yet under may motion for reconsideration. Ika nga, binanggit nga kanina ng ating testigo. Can this court make representation with the COA? If possible, during the duration of this trial, so that we may be guided as judges. Can they make their finding already with finality? Who knows? They may say na wala namang nangyaring kalokohan. Itong article ay tapos na. Pag sinabi naman talaga nila ay masyadong glaring yung mga violations, then tayo bilang mga judges will also be clarified kung meron talagang misuse of funds. Kasi yung arbiter talaga nito is COA. Diba? Lahat ng misuse of funds ng government agencies, it is the COA that makes that determination. And then before it is taken up to another court, which is Sandigan Bayan, the Ombudsman. Pero sana po, Mr. Presiding Officer, this is an appeal to the COA. I know there is what you call a due process for the parties, but I think the filing for the motion for consideration was done a few months ago, or I think it was in 2000. The findings came out 2024 or 2025. Medyo matagal na. And if there was a motion for reconsideration on the part of the Vice President, maybe it will be prudent that they already come up with a decision of finality, Mr. Presiding Officer, and copy furnish this impeachment court because it will be very important. Kasi ang sagot palagi ng testigo, may motion for consideration pa kami. Hindi pa final po yan, Your Honors. So, for the guidance of each and every one of us here, may we appeal to the Commission on Audit, I'm sure they're listening, can they already come out with finality on this issue so that we may be guided by the arbiter, the final arbiter when it comes to issues of misuse of funds. Yun lang po, Mr. Presiding By way of Officer. reply, Senator Judge Zubiri, the Commission on Audit is an independent constitutional commission, and I doubt if we would be well within our rights to compel them, similar to a mandamus, to act
one way or the other on this matter. Secondly, That's why it is a request, Mr. I think Presiding the Officer. period Yes. to file an appeal under 45 or under 65 by certiorari of the ruling of the COA Commission and Bank has not yet lapsed, and the period to file a reconsideration has not yet lapsed too. It is yet to be, the respondent I think has until October to file a motion for reconsideration. So it's not yet in the hands of the commission at this point in time. But having said that, thirdly, Yes, Mr. President. there are cases decided by the Supreme Court to the effect that a final determination of COA is not necessary for a case to be heard and tried. So this does not preclude the impeachment court, if at all, from deciding based on available evidence in regard to the articles of impeachment pending before us. Pero Mr. Presiding Officer, napakabigat na mga akusasyon na binabanggit natin dito na yung araw na ito sa Vice Presidente. Napakabigat. That's not that way on to the Commission, although it's an independent body, that prudence dictates that they must act with of course, following the what you call due process. Kung October, sinasabi nga natin, di nga ito matatapos ng December. So it is well within the period. I myself, as one of the judges of this impeachment court, want to see the final observation report or findings of the Commission on Audit. That is an appeal to them. As I said, we cannot compel them. They are a independent constitutional branch of government. But for example, budget season starts next week. They will come. Maybe we can ask that question to them. How long will it take before this finding comes out? Because we want to know. I cannot make that. It's very difficult sometimes to make a decision without the final decision made by the Commission on Audit. I think it would be very important, Your Honor. Just putting that on the record. Thank you. The manifestation of Senator Judge Zubiri is noted. Proceeding now to some administrative matters. The Honorable Luistro earlier asked about the presence of Colonel Boransing. We furnished parties with a copy of his letter dated August 25, stating that he cannot make it given that he needed to coordinate with his superiors before being able to leave his post as prescribed by the standard operating procedures in the Armed Forces of the Philippines, and requests that he instead be called on September 1. I am constrained to grant that, Honorable Luistro, Attorney Sheila, given the exigencies of his position, that he is the commanding officer of Task Force Zamboanga and cannot leave simply because he received the subpoena and would need certain preparations before he can leave his post. Let the corresponding subpoena, if it has not yet been issued, be issued for Colonel Boransing, the second on September 1. Number 2, insofar as Major General Bajao retired is concerned, the address given was not received by the Armed Forces of the Philippines. He is retired. So may I instruct the prosecution to kindly coordinate with either the Philippine Veterans Affairs Office, PIVAO, or the AFP Pension and Gratuity Management Center to get an address. I'm sure he's receiving his pension from somewhere, and that would be a good place to look. The court cannot issue a subpoena properly to Major General Bajao without an address, counsel. Bahaw. In regard to the third, sitting third? Panopio, Your Honor. Yes, in regard to Colonel Panopio, he was subpoenaed to appear on September 1, thinking that Colonel Boransing would be here today. Therefore, there are no other witnesses to be presented by the prosecution today. So, next week we are expecting Colonel Boransing, Colonel Panopio, and hopefully we would be able to find Major General Bahaw, if you will still persist in those three witnesses, Honorable Luistro.
Your Honor, we respectfully inform the Honorable Impeachment Court that we are now dropping the presentation of Colonel Bahao. Nevertheless, we maintain Major General. Major General Bahao, Your Honor. We maintain the position to present both Colonel Boransing and Colonel Panopio, to whom the subpoenas have been ordered to be issued for September 1, 2026, Your Honor. But in addition to that, Your Honor, and in order to maximize the schedule that is given to us by the I was Honorable about to ask Impeachment that. Court, for September 2, that is next Wednesday, Your Honor, we would like to respectfully move for the issuance of subpoena ad testificandum to Attorney Michael Wesley T. Poa, if the same should be necessary, as well as to Ms. Marisa B. Grande of the Philippine Statistics Authority, Your Honor. If given opportunity next week, these two shall likewise be presented on September 2, Wednesday, Your Honor. Subject to the colatilia that should the other witness not appear, given that Attorney Poa is here and more than willing to testify as intimated earlier, then we jump to Attorney Poa. Should the other earlier two witnesses fail to appear on September 1, without need of issuing a subpoena to Attorney Poa. He is so informed in open court. We submit to that, Your Honor. So ordered. Other matters, yesterday afternoon, the prosecution filed a motion to set a conference for the marking of additional exhibits, particularly documents received from the Philippine Statistics Authority. The prosecution seeks to set the conference at 4 p.m. today. This is quite a simple motion, Attorney Sheila. The motion is granted. The clerk of court is directed to conduct the marking of additional exhibits at 4 o'clock this afternoon at Rector Room, and counsels are directed to send representatives to attend the conference. The presiding officer is also in receipt of a request from the respondent to be furnished with copies of the prosecution's pre-marked exhibits for Article 1, which counsel for respondent is likewise marked with the specifics. These being common exhibits, the request is hereby granted. The clerk of court is directed to furnish counsel for the respondent with copies of the requested pre-marked exhibits, with the understanding that the panel of prosecutors will be accorded the same courtesy should a similar request on the respondent's marked documents be made in the future. So ordered. Your Honor, Yes, Attorney Sheila? given that opportunity given to the prosecution to mark additional documents, I would like to avail of the same opportunity. And if the situation calls for it, we will ask for an additional setting for conference to mark additional documents in preparation for our presentation, so that in the interest of time, we can take advantage of these additional settings ordered by the court. Let it so be granted without Thank need you, of Your an Honor. order being issued by the court, subject to the availability of the parties and the clerk of court. Thank you, Your Honor. So ordered. Finally, we are in receipt of a prosecution's request for supplemental subpoena for other banks and financial institutions. I presume, Attorney Sheila, you got a copy of the subpoena? We did, Your Honor. The chair will simply adopt and apply its ruling last July 20, 2026 concerning the subpoena issued to certain banking institutions involving the same subject matter, and the same limitations will apply accordingly. The request for subpoena directed to the concerned banking institutions, I won't specify anymore because both parties have a copy, and financial institutions covering the respondent, her spouse, Attorney Manasseh Carpio, as well as 20 entities allowed by this court in which the spouses hold an interest, is hereby granted. It is clear that the subpoena does not include foreign currency, is limited only to peso-denominated accounts and not to foreign currency deposits, as these are excluded without the written consent of the depositor. The clerk of court is directed to cause the issuance and service of the subpoenas to the entities requested to so submit, who shall produce the required documents before the clerk of court in 7 calendar days from today, or on September 2, Wednesday, next week,
2026. So ordered. Your Honor, Yes, Attorney Sheila. given the position that we had articulated on this matter of the subpoena with respect to bank records and other materials subject of that subpoena, we will just want to place it on record that we will be, or we are reserving our right to comment and to put our appropriate objections at the proper time. Thank you. On the record, Attorney On the Sheila. record, Your Honor. Yes. Your Honor, please. And or seek further remedies as is available to you. That's correct, Your Honor. Outside of this court. Yes, Honorable Listro. We would like to respectfully manifest to the Honorable Impeachment Court that almost simultaneously to the reading of the ruling of the Honorable Impeachment Court on the issue of sub judice rule, the respondent Vice President made a public statement. I know where you're leading at, Counsel. Naunahan mo lang ako. I thought you were going to take up another matter, so let me cut you short. Yes. While the presiding officer was delivering its ruling on the applicability, limitation, and who is covered by Rule 18, a statement was issued by the impeached official, the respondent, the Vice President, which clearly is covered by what the ruling earlier given by the presiding officer issued. So given that it was done while the ruling was being issued, prospectivity would still apply. However, the presiding officer would like to remind through the lead counsel for the respondent, her client, to kindly observe the ruling of the presiding officer as well as the rules of the impeachment court, specifically Article or Rule 18 on the subject matter in regard to making comments on the merits of the case, because henceforth, again, given the prospectivity of the ruling, the necessary actions will be taken against her not only by the court, but also, given that she's a lawyer, via what the presiding officer earlier mentioned in relation to CIPRA and in relation to the Office of the Bar Confident. Kindly inform her, Attorney Sheila. We take note of that reminder, Your Honor. Thank you, Attorney So Sheila. just it will form part of the record, Your Honor. May I be allowed to read that portion of the statement of I the think respondent this is Vice unnecessary, President? Your Honor. No need. No need. Again, I find it unacceptable, and it would be commenting on the merits, and no need to read it in the records. The court can take, in fact, judicial notice of that, should it so desire. Senator Judge Aquino. Mr. President, for the benefit of everyone, may I be clarified again? What are the possible penalties for breaking or not following your decision po earlier? Kapag Senator Judge, it goes to the Committee on Ethics. Tama po, no? Yes. Yes. Kapag mga miyembro po ng councils, ano po yung mga posibleng penalty? Kapag respondent or complainant, ano po yung mga posibleng penalty? Kapag ibang tao po, kasama po ba sila sa saklaw ng ruling kanina? We will issue the corresponding guidelines, Senator Judge Bam, for the information of Senator Judges, that it will be in a clear table form. But to answer your question, reprimand and admonition, followed by a fine for the second offense, and fine subsequently thereafter without prejudice to referring the matter should it violate their obligations as a member of as an officer of the court, without prejudice to referring the matter to the Supreme Court, the IBP, and or the Office of the Bar Confident, if any violation may have been committed by them. But we will issue the guidelines in relation to that. Yes, Honorable Luistro, anything else? We have no other manifestation, Your Honor. Attorney Sheila? We're good, Your Honor. We promise to provide what do you call it? A platform. Should it be so necessary? Yes, Your May Honor. we request, Your Honor, that the witness, Mr. Ortonio, be excused? Yes, I'm sorry, Mr. Ortonio. I thought the administrative matters would not take this long. Yes, Mr. Ortonio, you are excused. Maraming salamat po sa inyong panahon, sa inyong kooperasyon at sa pagsagot po sa katanungan ng Senator Judges at ng magkabilang partido. Thank you for your time, sir. You are excused, Thank you sir. very much, Your Honor. Thank you. The trial is adjourned until 10 a.m. Still 10 a.m. on Tuesday, given that Monday is a holiday, September 1, 2026. Thank you. Session will be at 3:30 according to the Senate President.
Bombo, mga Kastar Nation, yan ang ika-19 na araw ng impeachment trial sa kaso ni Vice President Sara Duterte kaugnay ho ng 4 na articles of impeachment na inihimay dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso na tumatayo bilang impeachment court. At sa paglalagom ng atin pong coverage ngayong araw sa impeachment trial, kunin natin ang linya ni Bombo Angelo Ganan. Bombo Dennis, tapos na nga itong Day 19 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte at natapos na rin ang testigong si Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio. Pero bago yan, Bombo Dennis, ay balikan muna natin ang mga naging highlights nitong pagdinig ngayong hapon, kung saan tila nag-isa na naman itong si Ortonio sa pagtatanong ng mga senator judge. Inunahan agad yan, Bombo Dennis ni Senate President Sherwin Gatchalian kung saan question ng leader ng Senado kung paano isinagawa ang pagbibigay nitong mga food at medical supplies sa mga informant at kung literal ba talaga itong gamot at pagkain ang ipinamahagi dito. Ayon kay Ortonio, ipinaliwanag sa kanya nila chika na cash ang ibinigay sa mga informant at ito na mismo ang bibili dito sa mga food at medical supplies. Question din kung tinanong man lang ba niya sila chika patungkol sa paggamit ng mga aliases at sinabi ni Ortonio na hindi niya nakita ang mga accomplishment reports dahil sealed na ang mga ito na ipinasa sa kanya. Ito, Bombo Dennis, ang sinusugan ni Senator Judge Francis Kiko Pangilinan. Question na dito si Ortonio kung bakit hindi man lang nagtangka itong si Ortonio na buksan itong mga sealed na documents, Bombo Dennis, pagkatapos na maglabas ng audit observation memorandum nitong COA patungkol nga sa paggasta nitong confidential funds ng Office of the Vice President. Ngayong hinihingan sila ng mga dokumento para patunayan itong mga pinaggamitan ng confidential funds, Bombo Dennis. Tugon dito ni Ortonio, Bombo Dennis, nakasaad sa joint memorandum circular ng COA na may mga designated o may mga specific person lang na maaaring magbukas ng sealed na documents na yon. Pero hindi dito na kontento si Senator Judge Kiko Pangilinan, Bombo Dennis, at iginiit niya na pwede naman umanong humingi ng clearance itong si Ortonio para mabuksan itong mga sealed documents nang sa gayon ay makapag-reply sila ng maayos sa AOM nitong COA. Ngunit mas pinili niya nitong opisyal ng OVP na hindi gawin ang paghingi ng clearance at buksan itong mga sealed documents. Dito na iginiit at binigyan diin ni Senator Judge Pangilinan na sana naman ay ginawa ni Ortonio ng maayos ang kanyang trabaho bilang Assistant Chief of Staff ng Office of the Vice President sapagkat itong ginamit na pera sa confidential funds ng Office of the Vice President ay pondo ng bayan. Lumabas din, Bombo Dennis, sa pagtatanong ni Senate President Sherwin Gatchalian na may mga tauhan itong sila chika sa ground na namamahagi ng mga bayad o rewards. Ngayon man, hindi na umano ito question ni Ortonio kung saan nakuha itong mga tauhan at kung paano nakuha din itong mga informant. Hindi na rin umano niya question ang mga dokumentong isinumite nila chika dahil nagtiwala siya rito matapos ito nagtiwala siya na ginampanan nito ng maayos ang kanyang trabaho, lalo't pat si Vice President Sara Duterte mismo ang nagtalaga rito. Sa pagtatanong naman, Bombo Dennis, ni Senator Risa Hontiveros, question niya kung si Vice President Sara Duterte ba ang pangunahing responsable sa lahat ng usapin kaugnay dito sa confidential funds. Sinang-ayunan nito ni Ortonio at sinabing hands-on naman umano ang Vice Presidente sa mga nangyayari sa Office of the Vice President. Aniya, nakilala niya itong si Duterte mula pa noong alkalde ito ng Davao City at may tiwala at kumpiyansa umano ang Vice Presidente sa kanya sa paggawa ng kanyang trabaho. Dito question din ni Senator Risa Hontiveros, Bombo Dennis, ang pagbigay ni Acosta ng pera dito kay Colonel Raymond Lachica, kung ito ba ay alabag sa JMC. At ang sabi dito ni Ortonio, para sa kanya, ang kanyang pagkakaintindi, pinapayagan ng JMC ang pagpapatupad ng confidential operation sa pamamagitan ng security officer na itinalaga ng Vice Presidente, kaya naniniwala siyang compliant
itong ginawa ni Acosta na pagbibigay ng pera kay La Chica. Ngunit iginit dito ni Hontiveros na si Acosta ang accountable officer kaya hindi dapat na ilabas itong pera kay La Chica. Samantala, Bombo Dennis, medyo nagkaroon naman ng mga mabibigat na salita sa pagtatanong nitong si Senator Judge Panfilo Ping Lacson, sapagkat bago ito nagtanong, ipinunto muna at ipinakita muna nitong si Lacson na pareho ang naging regular at confidential program ng Office of the Vice President sa taong 2022 at 2023. Ito Bombo Dennis, ay ang pinangalanan nilang Good Governance Program at Socio-Economic Program, kung saan parehong nagkaroon ng pondo itong programa sa regular at confidential funds. At dito na pinuna ni Senator Judge Lacson ang mga pareho na particulars or specific activities na nakalagay sa parehong programa. At sinabi ni Lacson na bakit hindi man lang daw binago o inedit o iniba nitong Office of the Vice President itong kanilang mga isinulat dito nga sa regular na program ng opisina ng OVP at sa confidential naman. Dahil dito, quote-unquote, Bombo Dennis, tinawag ni Senator Judge Lacson na stupid yung ginawa nitong Office of the Vice President. Wala namang naging direktang kasagutan dito si Ortonio Bombo Dennis. Muli namang nag-isa ulit itong si Ortonio Bombo Dennis sa pagtatanong ni Senator Judge Rafi Tulfo, kung saan question ito kung bakit hindi nagtaka itong si Ortonio sa laki ng halaga na ginastos para sa gamot na ipinambayad sa mga informant. Ang kay Ortonio, hindi na umano niya ito question dahil nagtiwala siya kay La Chica at hindi naman siya ang nagpatupad ng mga operasyon. Ipinunto ni Tulfo na maaaring humingi na lamang umano ng libreng gamot itong OVP sa Department of Health dahil nagbibigay naman daw ang ahensya ng mga libreng gamot upang nakatipid sana itong OVP at hindi na nagamit itong confidential fund. Kung gayoy ipinambabayad lang naman umano nito ay gamot doon sa mga informant. Ang kay Ortonio, hindi niya ito masasagot ng direkta dahil hindi naman siya nagpatupad ng operasyon. Dahil dyan, Bombo Dennis, doon na iginiit nitong si Senator Rafi Tulfo na sayang umano ang pagiging matalino nitong si Ortonio sapagkat hindi man lang ito nag-question kay La Chica na maaari niya naman sanang gawin at nagbulag-bulagan aniya ito sa kanyang trabaho at quote-unquote, Bombo Dennis, tinawag niya na nagtatanga-tangahan itong si Ortonio Bombo Dennis. At sa katanungan naman ng ni Senator Amy Marcos, Bombo Dennis, katakataka naman ang naging tanong nitong si Senator Amy Marcos sapagkat naging mahinahon lamang siya at ang naging katanungan niya lamang dito kay Ortonio Bombo Dennis ay sumaklaw lamang sa kung nakalagay ba sa mga AOM, Bombo Dennis, na tinanong niya pala, Bombo Dennis, kung bakit pa bago-bago ang naging paliwanag ng OVP tungkol sa paggamit ng confidential funds sa physical and financial funds at sa certification. Tugon dito ni Ortonio, hindi niya ito may paliwanag dahil hindi umano siya kasama sa pagbuo ng physical and financial fund at wala rin siyang naging komento nang isinumite ito sa DBM. At dahil sabi naman ni Senator Amy Marcos, Assistant Chief of Staff itong si Ortonio. Kaya't meron siyang kapangyarihan na sana ay matignan o masilip itong mga dokumento na ipinasa sa Department of Budget and Management. Pero ayon kay Ortonio, sinabi niyang hindi naman daw question itong mga paliwanag na ito sa Audit of Observation Memorandum ng COA, kaya't hindi niya na ito nabigyan pa ng pansin, Bombo Dennis. Okay. Samantalang kapansin-pansin Bombo Dennis ang pagtatanong nitong si Senator Robin Padilla sapagkat question niya itong mga aliases na paggamit ng o binigyan din niya na itong mga paggamit ng aliases ay kailangan sa confidential funds at ikinekta niya pa ito, Bombo Dennis, sa mga nakaraan na ginagamit umano ito ng ating mga national heroes at sinabi niya na importante umano ito. Sa kabuuan, Bombo Dennis, sa pagtatanong ni presiding officer kay Ortonio Bombo Dennis, lumabas dito na na-disallow ang
confidential funds ni Vice President Sara Duterte dahil ipinagkatiwala ni Acosta kay La Chica ang pera ng confidential funds at sa naging buod nagamit ang confidential funds at ibinigay ito sa informant upang masiguro ang kaligtasan ng Vice President at ang mga kasama nito sa kanyang mga aktibidad. Bombo Dennis. Sige. With that, maraming salamat, Bombo Angelo. Mula dito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Mga kabombo, mga Kastar Nation, yan na rin ang kalipunan ng ating mga balita at mga updates sa ating special coverage. At kanina, yung ating kabuuan ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mapapanood naman mamaya, mga kabombo at mga Kastar Nation, ang ating susunod na Bombo Network News alas 6 ng gabi hanggang alas 7 ng gabi. Dito pa rin sa inyong paborito ho na sinusubay-bayan, Bombo Radio Philippines. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talan-awon. Ana pa kitay ura sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretsyo ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gata sa inahan ang makahatag og nutrients ug antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og likon nga panglawas ug mabatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og likon nga panglawas ug malayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan ug ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mapadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba kung walay Kumiya nga bihon. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan.
60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Paalam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino. Direksyon at produksyon supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Magandang hapon sa inyong lahat, mga masugid naming tagapakinig. Nandito kami ulit para magbigay aliw sa inyo. Lubos din ang aming pasasalamat sa palagi ninyong pakikinig sa amin sa mga dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na napapakinggan sa iba't ibang istasyon ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. At ngayon, ating pakinggan ang karugtong ng sulat o rekwerdo sa buhay ni Laila. Ganito ang mga sumunod na kaganapan. But times change to turn dreams. Ha? Si Ama Fabian yun ha? Nanggaling kaya siya dito? Baka hindi ko napansing nag-usap sila ni Mama. Laila, may pupuntahan kaya ta? Ay, wala. Lumabas lang ako, Dexter. Ha? Bumalik si Ama Fabian. Parang papunta siya sa kinaroroonan namin.
Layla, iha! Ano yung tinitingnan mo? Kuwan. Sino matandang yan? Bakit kilala ka niya? Hindi nyo ba ako natatandaan? At sino ka naman? Layan mo kami. Ang dumi-dumi mo. Dexter, huwag sanang ganyan ang pakikiusap mo kay Ama Fabian. Wag na kayong mag-away. Nadahilan lamang ako. Hindi mo ba naaalala si Ama Fabian? Siya ang muntik mo masagasaan noon. Kilala pala siya ni Mama. Oh, ikaw pala, Fabian. Bakit hindi mo papasukin, Layla? Nag-uusap pa kasi kami, Mama. Napadaan lang ako, Madam Margarita. Nakita ko kasi si Layla, kaya bumalik ako. Dexter, may pupuntahan ba kayo ni Layla? Papasukin mo ang lobby mo at hindi kayo mag-uusap dyan sa labas. Napadaan lang po ako dito, Nana Margarita. Hindi ako maasikaso ni Layla dahil marami siyang gagawin. Dexter, sorry ha. Sa susunod na linggo na lang tayo mamasyal. Nakita ko ulit si Ama Fabian. Hindi pala si Mama ang pinuntahan niya. Nararamdaman kong mas lumalapit ang damdamin ko sa kanya. Dahil kaya sa hindi ko naramdaman ang pagmamahal ng isang ama. 3 taon pa lang ako noon nung namatay si Papa. Kaya hindi ko siya lubos na maalala. May malalim kaya tang iniisip, Layla. Bay, hindi ba kayo nagkaintindihan ni Dexter? Wala, Mama. Iyon lang, hindi maganda ang pakikiusap niya kay Ama Fabian. Kawawa naman si Fabian. Nilalait siya ng mga tao, gaya ni Dexter. Mama, huwag niyo sanang sasabihin kay Kuya Desmond, ha? Isa rin ang kapatid mong hindi maganda ang tingin niya sa mga gaya ni Fabian. Gusto pa niyang ibenta ang sakahan. Ano? Pero hindi ko maaaring ibenta ang sakahan. Malimana yun ng ama ninyo. Nag-ring ang cellphone ko, Mama. Naiwan ko sa kwarto. Sige. Sagutin mo. Ang kapatid mo pala, ano kayang oras uuwi yun mamaya? Hindi ako sinasagot ni Desmond. Kaya tinawagan kita, Layla. Pangalan. Nag-usap kaming mamasyal, pero wala pa siya. Kanina pa siya umalis, Charmy. Siguro nagpunta siya sa opisina. Tinatakpan mo yata ang kapatid mo. Talagang nagdududa ako. May iba pa yatang babae sa buhay niya? Sino ang kausap mo, Charmy? Andito na pala siya. Si Layla ang kausap ko. Okay, sige. At ipagpatuloy kong gawin ang mga project ko. Sige. Ba't ba kailangan mong tawagan si Layla? Hindi mo kasi ako sinasagot. Kanina pa kita tinatawagan. May dinaanan ako. At isa pa, traffic. Kahit isumbong mo ako kay Layla, wala akong ginagawang masama. Nagapunan siguro ang mga magsasakang pumunta dito sa bahay, Mama. Alam ko kung ba't sila pumunta dito. Exams ng mga estudyante sa darating na linggo. Pero hindi pa raw nakabayad ng matrikula ang mga anak nila ang nag-aaral sa kolehiyo. Namimihasa na sila. Bakit pa kasing ayaw niyong ibenta ang sakahan? Kawawa naman ang mga magsasaka, Desmond.
Paano ang buhay nila kung wala na silang pagtrabahuan? Ba't ba kayo naaawa sa kanila? Lalo yung Fabian na yun. Desmond, bakit ka galit kay Fabian? Hindi lang kay Fabian, kundi sa kanilang lahat. Pantay-pantay tayong may karapatang mamuhay. Iba-iba lang tayo ng kapalaran. Tagubilin ng ama mong alagaan ko ang mga magsasaka. Kaya huwag ka nang magreklamo. Mama, matanong ko nga. Narinig ko kasi ang pinag-uusapan niyo ni Kuya Desmond. Pero hindi ako nakikialam. Hindi pa kasi ako nakapasyal sa sakahan at hindi ko natingnan ang kalawak nito. Mahigit 7 ektarya ang sakahan. 20 ektarya noon, pero pinayagan ng papa ninyong sakupin ng agraryan. At isa si Fabian sa mga benepisaryo ng agraryan. Alam ba yan ni Kuya Desmond? Bata pa kayo noon kaya hindi nyo alam yan. Paano kung malaman ni Kuya Desmond? Di kahit malaman niya, wala siyang magagawa. Mama, may nagbubusina. Hayaan mo ang katulang titingin kung sino ang nagbubusina. Maaga namang lumabas ng bahay si Desmond. Diyos ko, gabayan mo ako sa aking pag-exam ngayong linggo. Gusto ni Kuya Desmond na maging summa cum laude ako. Ginagawa ko ang lahat ng makakaya ko. Pero, ang kagustuhan mo ang masusunod. At, gabayan mo sana ang pamilya namin. Maintindihan din sana ni Kuya Desmond ang relasyon namin. At, biyayaan niyo po sana si Ama Fabian. Hindi ko maintindihan kung bakit malapit ang pakiramdam ko sa kanya. Ngunit, bakit galit si Kuya Desmond sa kanya at sa iba pang mga magsasaka? Baka hindi tayo makakapasyal dahil magmimisa tayo. Kailangan kasing ipanalangin ko ang pag-e-examine namin ngayong linggo. Kahit maaari naman akong manalangin sa bahay. Iyan ang hinahangaan ko sa'yo. Relihiyosa ka. Kaya marami akong pinagbago. Nagtataka nga ang pamilya ko kung bakit bumuti ako. Nasisiyahan akong marinig yan, Dexter. Kung ipagpapatuloy mo yan, darating ang panahon na hindi ko kontra si Kuya Desmond sa'yo. Ang kapatid mong yun, akala mo naman kung mabait. Dexter, wag na nating pag-usapan ang kapatid ko. Pag-usapan natin ang sa ating dalawa. Ipinag-aalala mo kasi. Pwede bang mamasyal tayo? Kahit mamayang hapon. Mag-review ka na lang mamayang hapon. Mamayang gabi. Sige, saan ba tayo pupunta? Mamamasyal. Oo pala. Punta tayo sa mall sa Santiago sa Kawayan. Maghapon tayo doon? Kung hindi mo gusto, edi umuwi na lang tayo. Nagtampo ka na naman. Sige na nga. Kung anong inaalala mo, magaling ka naman eh. Mataas ang mga grades mo. Siguradong magtatapos ka. Kaninang umaga ka pa sinundo ni Dexter. Nakalayo yata kayo. Pumayag ako sa gusto niya.
Buti na lang at hanggang sa Santiago kami namasyal. Ang layo naman. Alam ba ng nobyo mong marami kang gagawin? Malapit ng exam nyo. Akala ko nag-usap kayong pagkatapos ng exam mo kayo mamasyal. Kung hindi mahalagang makimisa ako, Mama, hindi sana ako lumabas. At kaninang hindi ko sana gustong mamasyal, nagtampo naman siya. Ganyan talaga ang magkarelasyon. Pero lagi mong tatandaan na kailangang makapagtapos ka. Naiintindihan ko ang ibig niyong sabihin, Mama. Kahit nagmamahalan kami ni Dexter, wala pa akong planong mag-asawa. Dumating na yata ang kapatid mo. Ay, mabuti at nakauwi na rin ako. Ang gusto ni Kuya, magtapos akong summa cum laude. Lagot ako. Kung malaman niya na magkasama kaming maghapon ni Dexter. Ang akala ko si Desmond ang dumating. Ikaw pala, Charby. Hanggang sa lunch lang kami magkasama dahil may gagawin daw siya sa kanyang opisina. Talagang masipag si Desmond. Alam niyang darating ako ngayon. Pero baka may pinuntahan pa siyang iba. Hindi siya mahilig dumalo sa mga okasyon, Charmy. Lalo't linggo ngayon. Kailangang matulog siya ng maaga. Si Laila pala. Nag-uusap kami nung kumatok ka sa pintuan. Ayun, pumasok na sa kanyang kwarto. At may gagawin din siya. Ang babaeng yon. Naghihinala ka agad. Wala akong ibang pinuntahan, kundi sa opisina. Nagagalit na naman kayo, Kuya. Bakit? Nag-away ba kayo ni Charmy? Ay, Kuya, may niluto akong bibingka doon. Kumain kayo. Alam mo, Layla, hindi kami nag-aaway ni Charmy. Kayo lang nang mama ko sinasabi ang mga hindi ko gustong ugali ng kasintahan ko. Hindi maiwasang magsilo si Charmy dahil mahal ka niya. Ayaw ko yung nasasakal. Ay, tama na muna yan. Kumain muna kayo ng bibingka. Nagluto ako ng ganito, Tignan nyo. Para may merienda ako sa pag-review ko. Yung sinabi ko ha, Layla. Dapat magiging cum laude ka. Bakit kayo pumasok sa kwarto ko, Mama? May sasabihin ba kayo? Wala naman, Iha. Gusto ko lang kumustahin kung paano ka na. Ang examen mo, ang ibig kong sabihin. Nahirapan ako. Kung minsan, sumasakit din ang ulo ko. Libro, lagi kasi ang kaharap mo. May pagkain sa kusina. Chocolate naman yan, nasa harap mo. Hindi ka mabubusog dyan. Ay, naku, Mama. Hindi ako maghahapunan kung mabubusog na ako. Tama na sa akin ang chocolate lang. Pagpahingain mo naman ang utak mo. Kaya ko ito, Mama. Kararating ko lang may tumatawag na. Hello? Hello? Kasama ko si Mama dito sa kwarto. Maaga ka palang nakauwi. Hindi mo sana ako tinawagan. Pasensya ka na. Hindi kita naasikaso. Gaya ngayon, nagbabasa ako ng aking mga libro. Sige, mag-usap kayo. Sabihin ko na lang sa katulong, tawagan kita pag nakaluto na, Iha. Opo, Mama. Layla, ang mama mo ba ang narinig kong nagsalita? Oo. Sinabi ko nga sa'yo. Kaninang pinuntahan niya ako sa aking kwarto. Sa susunod ulit tayo mag-usap, ha? Mag-review muna ako. At saka, parang inaantok na ako.
Ano ang tingin nyo sa akin, ha? Sumosobra na kayo. Hindi ba kayo nahihiya? Hello? Yan ulit ang sasabihin mo sa akin, Charmy. Eh kung wala kang tiwala sa akin, maghiwalay na tayo, ganun lang yun. Kuya! Kuya, bakit mo binato ang cellphone mo? Nasira na yan. Kahit masira, hindi rin ako magsa-cellphone para wala nang disturbo. Si Charmy yata yung kausap mo, kuya eh. Paano hindi kami mag-aaway kung lagi siyang nagsaselos, Laila? At isa pa, yung anak ni Ama Fabian, parang perang tingin sa akin. Ano? Akala ko nag-aaway kayo. Narinig kong parang may nabagsak na kung ano. Kanina ko lang nakitang sobrang galit ni Kuya Desmond, Mama. Akalain mo ba naman, binagsak niya yung kanyang cellphone? Ay, ewan ko. Pero parang naghiwalay yata sila ni Charmy. Ano? Bakit? Hindi ko alam, Mama. Kung ano yung pinag-awayan nila. Ay, nagselos na naman siguro yung babae. Nagtataka ka ako kay Carly. Wala akong alam na ibang babae sa buhay ng kuya mo. Yan din ang alam ko, Mama. Kaya lang, sobrang selosa ni Charmy. Hindi ko na sinabi kay Mama na isa ang anak ni Ama Fabian ang isang kinagalit ni Kuya. Yun lang. Naghiwalay na sina Charmy at Kuya. Pagod siguro siya sa laging pagsiselos ni Charmy. Kung sakaling magbago ang isipan ni Kuya Desmond, siguro maaalis ang galit niya. Laila, ikaw pala ang naghahanap sa akin. Paano mo nalaman ang lugar na ito? Nagtanong ako sa mga kapitbahay po ninyo. Kasi pumunta ang anak nyo sa bahay at nagpapatulong kay Kuya. Si Emma yun. Nakwento niya nga sa akin ang mga nangyari. Eksakto kasing nagalit si Kuya. Mabuti sana kung ako ang nakausap niya. Hindi ko naabutan si Emang nakatulong pala yung nakausap niya. Ay, wala na. Hinalis na ni Mrs. Salvatierra. May nasira daw kasing antigo si Emma. Medyo mahal daw yon. Kahit sana 5,000 muna. Tapos yung kulang sa susunod na. Magkano po ba ang antigong yon? 3,000 lang naman kasi ang pera ko. Sa totoo lang, gusto kong isang laang bukid namin. Pero nahihiya ako sa nanay mo. Parang mana ko na kasi yun sa kanya. At may iba pang rason kung bakit mahalaga yun para sa akin. Kaibigan, abangan bukas ang arugtong ng kwento sa Recuerdo ni Laila dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Mula sa panulat ni Delphine Dumayas at sa direksyon, Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. In love with you till the end. But times change. Kamaturan sa kinabuhi.
kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talan-awon. Ana pa kitay ura sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretsyo ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gatas sa inahan ang makahatag og nutrients o antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas o mabatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas o balayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan o ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mopadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba, kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code. Umas na ilang Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado. Kaya naporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kalsada nga mo rehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagstuman niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016. Kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mo gamit sa tandang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di ba ka nakahunong sa red light portion sa highway aron kalikayan ang disgrasya o dakong multa. Ikatulo, ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013. Gilikayan sa maong balaod ang dugoong mga disgrasya sa kadalanan rason nga bugat ang silot nga ipahamtang sa mga motorista nga makasupak niini. Ang Children's Safety on Motorcycles Act of 2015. Gidid-an sa mga balaod ang pagpasakay sa mga bata sa motorsiklo nga doon naging kusgon nga dagan nga 60 kilometros kada oras pataas. Ang motorcycle helmet 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bitawan mo ako! Kunin mo na lahat ng pera ko! Huwag mo lang akong saktan! Wala ka nang magagawa. Akin ka. Sino kang pumulupot sa likod ko? Bumaba ka dyan. Super Pipita, ang balikbayan na OFW, survivor mula Iraq, palaban sa hirap at nakahandang magsakripisyo sa ikabubuti ng karamihan, kabilang sa mga naturingang bagong bayani ng bansa. Super Pipita, isang dula na kung saan inyong mapapakinggan ang iba't ibang pakikipagsapalaran ng isang OFW. Super Pipita,
mula sa Lovelit Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang nakaraan, pinansin ni Glorina ang mabilis na pagmaniho ni Tor, pero lalong binilisan ang pagmamaniho nito nang may mapansin si Glorina na kutsing sumusunod sa kanila. Nang makarating sila, binilin ni Glorina kay Pipita na kailangan pag-igihan niya ang pagtatrabaho. Naging palaisipan sa ating bida kung bakit tig-isa ng kwarto ang akala niyang amo niya. Sa kabilang dako, hindi panay ang pagmamayabang ni Tatay Saryo tungkol sa kanyang mamanugangin na mayaman at laging sinisita ng kanyang asawa na si Nanay Pansang. Nagduda si Glorina na may ibang babae si Tor dahil sa pagtawag ni Tor ng honey. At ngayon, narito ang karugtong ng lingguhan nating kwento na pinamagatang Mahal na Hangin. Dito sa ating dula, Super Pipita. Oh, kala ko iinom ka. Bakit sa pulutan ka nagpapakalasing? Ang sarap kasi ng pulutan, Thor. Pero alam kong gusto mo akong lasingin. Hindi ka ba makapagpigil? Ang ganda-ganda mo kasi. Ay, anong silbingan kung makaasawa naman tayo eh. At baka makahalata sa atin si Pipita. Ano naman ang pakialam ni Pipita? At hindi pa naman tayo mag-asawa. Pero kung magkamali tayo at mabubuntis mo ako, pakakasalan mo ba ako? Kahit bukas pa, papakasalan kita. Ikaw talaga. Wala ng tubig. Pwedeng kumuha ka at may pandagdag tayo dito sa alak at pulutan na iniinom natin. Oh, sige. Sandali lang. Umaasa ang loko. Hindi niya alam kung ano ang pinaplano kong gawin. Oh, ito na ang tubig. Ang sarap talaga ng alak, honey. Nakuha na kita, honey. Talaga namang nakuha mo ako. Nobya mo ako. Nagsasama pa tayo. Kasal na lang ang kulang. Ikaw naman kasi. Ayaw mo pang magpakasal tayo. Talagang ang sarap nitong alak na to, honey. Lalong sasarap yan dahil sa pulutan natin. Yan ang gusto ko kay Pipita na katulong natin. Masarap magluto. Magaling magluto. Marami siyang alam na putahe. Ay, ganun ba? Oo pala. Nakalimutan ko tuloy. Hindi lang ako nasarapan sa alak. Nasarapan din akong nakikipag-usap sa iyo. Gabi na nang dumating ka sa Rio. Huwag mong sabihin na nag-inuman pa kayo sa labas sa ganitong oras. Ay, hindi basta dyan sa labas lang ako pumunta. Nanggaling ako sa lamay. Parang alam ko na kung bakit ka natagalan. Siyempre, pumunta ako doon para makilamay. Ganyan ang pakikipagkapit bahay. Pero, naiinis ako kay Kanyor. Labis ang paghanga niya sa kabaong ni Anseng.
Parang bahay daw ang puntod niya. Paano naman kasi? Lahat ng mga anak niya nagtungo sa ibang bansa. Talagang lulubos-lubusin na nila. Ano pang silbi niyan kung patay na din siya? Ay alam mo, Pansang, hindi magtatagal. Makikitira tayo sa malaking bahay na tinitirhan ni Glorina. Aray ko, ang sakit ng ulo ko. Nalasing ako ng sobra kagabi. Nag-iisa lang ako sa kwarto. Hindi ko maalala kung anong nangyari sa amin kagabi. Kaya pala nilalamig ako. Nahulog ako sa kama. Matulog muna ako saglit. At nang mapanaginipan ko si Glorina. Talagang ang ganda-ganda ni Glorina. Magandang umaga sa iyo, madam. Mag-almusal na po ba kayo? Pipita, ipagtimpla mo nga muna ako ng kape. Ang sakit ng ulo ko. Ay, nalasing ako kagabi. Natulog pala ako kagabi. Yun kasi ang bilin sa akin ni Sir Tor. At saka, mamaya, Pipita, linisin mo ang sala sa taas, ha? Pati na rin yung kwarto ni Thor. Doon kasi kami uminom kagabi, Ay, ang sakit talaga ng ulo ko. Ay, talagang nalasing ako. Muntik nang hindi ko kinaya ang bumaba dito. Ay, sige madam. Lilinisin ko mamaya pag bumaba na si Sir Tor. Gisingin mo na lang siya. Umaga na, oh. Baka malate pa siya sa lakad niya. Ay, sige po ma'am. Hindi naman gaanong marami ang nainom ni Tor. Pero kaagad siyang nalasing. Dahil siguro sa bitsin na dinagdag ko sa inumin niya. Masarap ata ang tulog mo kagabi, ha? Parang gusto mo pang matulog. Nagtataka nga rin ako eh. Kunti lang ang nainom ko. Pero andali kong nalasing. Dahil siguro pagod ka. Hindi naman mahirap ang trabaho ko. Madali lang naman, Glorina. Thor, baka naman pwede mo akong turuan na magmaneho para pwede kong bisitahin ang mga magulang ko. At saka, para may maipagmayabang ako sa mga inggiterang kapitbahay namin. Bakit may inggit ang mga kapitbahay ninyo? Mayaman naman kayo. Pero, hindi ka pa natuturuan na magmaneho? Hindi ako naturuan ng mga magulang ko. Dahil ang sabi nila, hindi na kailangan dahil may driver naman na kami. At saka, talagang inggitera ang mga kapitbahay namin. Gusto kong pag-aralan ang pagmamaneho para maipakita ko sa mga magulang ko na maganda ang buhay ko sa'yo. Ano ka bang matanda ka? Gabi na nung umuwi ka. Maaga ka ding nakipag-usap sa mga kapitbahay at nagmayabang ka pa. Nagbenta ka na naman ng mahal na hangin. Anong mahal na hangin ang pinagsasasabi mo, Pansang? Ang mga malalaking LC? Ang mahal na hangin? Kahit naman ikaw,
magaling kang magsabi ng mga mahal na hangin. Ha? Kahit malayong mangyari. Ay, puro kapalpakan at hindi totoo. Hey, huwag kang kontrabida, Pansang. Kukontrahin mo pa ang nagbibigay saya sa akin. At sa huli, ay nako, magugulat ka na lang. Abay, anong ibig mong sabihin, Pansang? Bahala ka kung hindi mo maintindihan. Ay, sobrang galak ni Glorina dahil milyonaryong negosyante ang magiging manugang natin. Anong manugang pinagsasabi mo, Sario? Magkasintahan pa lang sila. Hindi pa sila kasal. Alam mo naman, karamihan sa mga kabataan, hindi na sila nakakapagpigil. Hindi natin alam. Posibleng kung magbakasyon si Glorina, may apo na tayo. Ibahin mo ang anak mo sa mga kabataan. Nako, tawagan mo na nga lang at kausapin ko. Nagtataka pa rin ako kung paano nangyari yan. Bakit ako agad na nalasing? May nangyari kaya sa amin ni Glorina? Teka nga. Iisipin ko. Isip. Tawagan ko na nga lang si Pipita habang hinihintay ko si Naburjok. Malaking pera yun kung sakali. Ang tagal naman sumagot ni Pipita. Pipita, sumagot ka na. Asan ba yun? Hello, sir? Pipita. Alam mo, Pipita, nagtataka pa rin ako kung paano ako nalasing at natulog kaagad kagabi. Nalasing ako kaagad pero kunti naman ang ininom ko. Hindi ko alam sa inyo, sir. Hindi ako nagtatanong sa'yo. Nagkukwento lang ako. Ay? Tapos ka na bang naglinis sa kwarto ko? Opo, sir. Kagagaling ko sa kwarto ninyo. Nandito ako ngayon sa kwarto ko at tinaayos ko ng alabayan. Napansin mo ba na bumaba si Glorina kagabi? Ay, hindi po, sir. Sinabi ninyo po sa akin na matulog na ako. Kaya, hindi ko na napansin kung anong nangyari kagabi. Sa susunod, Pipita, gusto kong tignan mo ang mga nangyayari. Maging alerto ka. Yan ang trabaho mo bilang katulong. At uulitin ko sa'yo, ha? Hindi ka pwedeng lumabas. Ano kayang ibig sabihin ni Sir Taur sa mga sinabi niya sa akin? Nagkwento sa akin ni Madam Glorina na muntik siyang hindi makababa dahil sobrang lasing niya. Kung parang hindi sila mag-asawa. Pero, wala akong pakialam dyan. Ngunit, nahihiwagaan ako kung bakit kailangan kong maging alerto. May security guard naman sa labas. Ano itong mukha na ipabalita dito sa pahayagan? Aba, isang bilanggo daw ang nakatakas sa Davao at hanggang ngayon hinahanap pa nila. Ano ba itong cellphone? Bakit hindi mag-ring? Isa rin niyang si Glorina. Nagre-ring ang cellphone niya kanina, pero hindi niya sinasagot. Ay, ngayon pa naman nagkaganito. Anong problema mo, nako. Sario? Talo mo pa ang isang matanda na hindi mapakali. Ay, ito kasing cellphone na ito, hindi makatawag. Sira yata. Anong alam ko dyan? Hindi ko naman alam gumamit ng cellphone. Pero tignan ko nga. Pakialamera kang matanda ka. Ay, patingin ko na lang kay Gemma na tagabantay sa tindahan ni Turang.
ko sana si Tor para tanungin ko siya kung gusto niya akong turuan na magmaneho. Pero tumatawag sa akin si Itay. Sagutin ko. Hello Itay. Kumusta na kayo ni Inay? Ay mabuti naman, anak. Ay may problema lang ako kanina. Ano yun, Itay? Huwag sana kayong mag-aaway ni Inay, ha? Ay kahit magkaalitan kami, pero hindi pa naming naranasang maghiwalay na matulog. Kayo naman ng manugang. Kumusta? Si Itay talaga? Hindi ko pa naman asawa si Tor. Akala ko kasi nasira itong cellphone ko. Abay, lobat pala. Ay, kailan ka ba magbabakasyon? Malapit na, Itay. Hintayin nyo. Magpapaturo muna ako kay Tor kung paano magmaneho. Ang bilis mo namang matutong magmaneho, Glorina. Madali kasi gaya ng sinabi ko sa'yo di ba? Naranasan ko namang magmaneho noon. Pero ngayon, hindi ko na nakabisado. Matagal na kasi. Tor, ngayon na natuto na akong magmaneho, pwede ko bang madalaw ang mga magulang ko? Baka pwede namang sumama ako. Huwag muna ngayon, Tor. Alam mo naman na may alitan pa kami sa mga magulang ko, hindi ba? Sige. Sa susunod na lang. Kasi may mahalagang bagay din naman akong kailangan gawin. Pasusundan ko si Glorina ng palihim kung uuwi siya sa kanila. Marami pala akong dyaryo na nabili. Bumili pa kasi ako ng marami Hindi ko rin naman pala babasahin. Ano itong muka sa dyaryo? Sir! Sir! Si Pipita. Tanungin ko ang katulong kung nabasa niya ito. Pipita! Buksan mo ang pinto. Hindi yan nakalak. Sir! Naiwan daw ni Madam Glorina ang mga ilang gamit niya dito nung natulog siya habang wala kayo. Oo pala. Hindi ako nakauwi kagabi dahil may mahalaga akong ginawa. Ay, nasayang na oportunidad. Sir, kunin niyo ang mga gamit ni Madam Glorina. Pipita, may tatanungin pala ako sa'yo. Kailan dumating ang mga dyaryo na ito? Ay, araw-araw yan na dumadating, sir. Nailalagay lang sa may pintuan. Binabasa mo ba ito? Hindi. Hindi ko naman pinapakialaman mga yan. Kung tutuusin, sa itsura mong yan, hindi mo alam magbasa. Sige, sir. Ay, ganun na lang ang pagtingin ng mga kapitbahay sa akin nung mapansin nilang nakasakay ako sa kotse ni Thor na pinagamit niya sa akin. Parang mapuputol ang mga liig nila sa katitingin. Mahigit 1 milyon ata ang bayad nito. Ay, oo nga pala. Tawagan ko muna si Pipita. Mamaya na ako bababa. Ayan. Nagre-ring na ang cellphone ni Pipita. Hello, madam? Pipita. Mabuti naman at sinunod mo ang tagubilin ko na kailangan na hawak mo palagi ang cellphone mo sa'yo at matawagan kita. Uulitin ko ang bilin ko sa'yo, ha? Pagbutihin mo ang paglilinis. Opo, madam. Yan ang trabaho ko Madatnan ko lang na madumi ang bahay. Maghanda ka sa akin. Hindi ako magtatagal sa pagbisita sa aming bahay.
Maganda kung nasundan nyo si Glorina. Kung ganon, talagang mayaman ang pamilya niya. Kung nakita niyong huminto siya sa tapat ng malaking bahay. O sige, umalis na kayo dyan at baka makahalata si Glorina. Ay, talagang nainggit ang mga kapitbahay sa amin. Ganyan na lang sila makatitig. Maniniwala na sila na mayamang negosyante ang mapapangasawa ng anak ko. Hindi lang mayaman, Itay. Milyonaryo pa siya. Daddy na ang tawag mo sa akin. At bakit daddy ang tawag mo sa tatay mo, Glorina? Anong masama doon? Pansang, binabagay niya lang kasi mayaman na tayo. Ang kasintahan ng anak mo ang mayaman sa Rio. At magkasintahan pa lang sila. Pero teka, Glorina, bakit ka umuwi? May gusto ka bang tanongin? Magpapakasal na ba kayo? O magkasintahan pa lang kayo? Gusto ko lang sabihin sa inyo ang totoo, Inay. Itay, alam nyo, para na rin kaming mag-asawa ni Thor. Ikaw naman kasing matanda ka. Saan ba pupunta ang parang mag-asawa? Ang sarap talaga ng pakiramdam kapag may sariling sasakyan. Ay, kinabahan pa ako kanina. Muntik kong mabangga ang sasakyan na sinusundan ko. Kung mabilis lang yun, naku, wala na. Baka nabangga ko pa yung likuran niya. Mabuti na lang at hindi na traffic at konti ang mga sasakyan na nagbibiyahe. Ay, bagalan ko ang pagmamaneho ko at mahirap na kung madisgrasya ako. Si Thor, tumatawag. Bigla na lang huminto ang makina ng sasakyan ko. Ay, naku. Hello? Oh, Glorina, hindi ka pa ba nakauwi? Nasa daan pa ako, Thor. Pero nagka-problema eh. Huminto ang sasakyan. Ano? Akala ko ba mahigit 1 milyon ang bayad nito? Sira na ata. Baka naman ang pintura lang niya ang bago. Mga giliw naming tagapakinig, huwag kalimutang pakinggan ang susunod na yugto ng lingguhang kwento natin na pinamagatang Mahal na Hangin. Dito sa ating dula, Super Pipita. Sinulat ni Delphine Dumayas at sa direksyon, Leti Astudillo Aquino. Handog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio. Bumbo. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talan-awon. Ana pa kitay ura sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretsyo ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance.
Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad nga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gata sa inahan ang makahatag og nutrients ug antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas o babatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas o balayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan ug ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabtanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mopadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code. Umas na ila nga Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado. Kaya naporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kasada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagstuma niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016. Kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mo gamit sa tanang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di ba ka nagkahunong sa red light portion. 50 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Aray ko! Iyon ang matandang lalaking nakita namin doon sa bundok. Gamutin mo ang anak ko na kinula mo. Kung talagang marunong kang manggamot, gamutin mo siya. Nako, Mrs. Ano ba yung ibinibintang niyo sa akin? Kung totoo ngang may kakayahan ka, gamutin mo ang anak ko. Sige. Pero linalagnat yata. Pero hipuin ko ang kanyang noo. Ayan. Wala na. Wala na ang sakit ko. Sabi ko na nga ba, isa kang mangkukulam. Mangkukulam kang matanda ka. Hindi totoo yan. Misteryoso estranghero. May mga gawaing hindi ka panipaniwala. May mga taong hindi karaniwan sa paningin ng iba. May mga pangyayaring hindi may paliwanag na kung minsan ay tinatawag na mga himala. Misteryoso estranghero. Isang bagong dula na inyong mapakinggan. Puno ng hiwaga, aliw at kilabot na hatid ng imahinasyon. Isang dulang ginagalawan ng mga iba't ibang nilalang na nagmumula sa sinasabing ikatlong daigdig. Misteryoso estranghero. Nobelang isinulat ni Leti Astudillo at sa direksyon Lubimin Aquino. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, hatid sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information.
Bombo Radio Philippines, ang huling bahagi ng isang linggong kwento na pinamagatang Ang Kaluluwa. Dito sa ating dula, Misteryoso Estranghero. Diyan ako pupunta. Dadaan ako sa pagitan ng mga kahoy na yan. Nasing tangkad ko lang ang taas nila. Pero, teka. Ang ganda ng pagkalinya nila. Parang sinadyang naitanim sa sako. Baka naman malapit na rito ang hinahanap kong bahay ni Tandang Taho. Kuweba. Oo. Bunga dito ng kuweba na nakikita ko. Napalibutan ng purong kahoy na itinanim sa sako. Singlaki na ng tao ang kalalaki nila. Sigurado akong kuweba nga ito. Madilim sa loob. Paano ko makikita kung ano ang nasa loob? Delikado kung papasok lang akong bigla. Hindi ko alam kung ano ang sasalubong sa akin sa loob. Bakit mo nakalimutan na? May dala pala akong flashlight sa backpack ko. Lalabas ko para makita ko ang loob ng kuweba. Ano yung naririnig ko? At biglang lumakas ang ihip ng hangin. Ano ito? Hindi na panaginip ito tulad ng dati. Isang grupo ng mga unipormadong nilalang ang lumalabas sa kuweba. Pero wala akong naririnig na yabang nila. Mga anino na sila. Anong mga yun? Ay, yung baril ko. Ang kikilos tao! May nagsalita. Parang maliit na nilalang. Manatili ka lang sa kinatatayuan mo! Bakit hindi na ako makagalaw? Palapit na ang mga anino. Huwag kayong lalapit. Pumili ka. Gusto mo bang maging kakaya nila? O ang mabuhay ka? Isang malit na nilang ang nagsasalita. Hindi ako tao. O ano? Gusto mo bang maging anino ka rin? O ang mabuhay ka pa? Ang baril ko. Wala ka talagang pakialam, ha? Inihipan ako ng malit na tao. Nahilo ako. Mga kasama!
Kayo nang bahala sa taong yan. Pagtyagaan nyo na mga kasama. Malapit na tayo sa pag-iiwanan natin sa taong yan na pinagtulungan nating buhatin. Nandito na tayo sa patag. Nasa bukid na tayo. Maliliit kayo pero malakas. Malapit na tayo sa kabayan ng mga tao. Ayan. Ilapag nyo na. Ayan. Ilapag natin sa pilapil. Ayan. Sa pilapil. Parang bangka na siya. Lapag. Sige, umalis na tayo. Alis na. Alis na. Patawarin mo ako, kapatid na Dalil. Sa edad kong to ay hindi ko na kayang pigilan si Marlene. Ay, tumakbo naghusto ang apo ko. Hindi mo siya inabutan. Ay, naku naman, ano ba naman ang apo ko? Ay, gabi na. Saan na kaya siya nakarating? Doon kaya siya natulog sa kung saan? Ay, huwag kang magkuwalan ng pag-asa. Sana may nakakita sa kanya at tinulungan siya. Ay, kawawa naman ang apo ko. Ano bang kasalanan niya sa kapwa-tao at pagdaanan niya ang ganito? Wala na tayong magagawa. Hindi ako makakatulog sa kakaisip. Hindi bali nang hindi siya makauwi kung kasama niya ako kung saan man siya ngayon. Sige. Sasabihan ko ang mga barangay tanod para hanapin si Marlene at kasama rin ako. Gusto kong sumama sa inyo pero paano naman kasi ang sitwasyon ko? Hindi ko naman kayang sumabay sa inyo. Ay, naku, wala akong magagawa para sa apo ko. Naiintindihan ka namin. Kumain ka na ba? Ay, naku, hindi na ako nagugutom. Sa kalagayan kong ito, hindi ko na maramdaman ang gutom, Kapitan. Kung gano'n, sumama ka muna sa bahay namin. Magpalipas ka ng gabi doon. Umuwi ka na lang bukas. Wala kang kasama dito sa bahay niyo. Magpatuloy lang tayo, mga kasama. May mga ilang kubo sa bukid. Baka sakaling makita natin si Marlene sa isa sa mga kubo doon. Kapitan! Ay, naku. Napakahirap ang ginagawa namin. Lalo na't may mga kapapalaghan na nagpapakita sa dinadaanan namin. Ay, hindi ko nasasabihin sa mga kasama para hindi sila matakot. Ay, ang mahalaga, kailangan naming mahanap si Marlene. Matagal pala kong nahimbing. Ayan, nakapagpahinga ako. Pinantayan pala ako ng mga palaka. Pinantayan nila ako. Kaya nakatulog akong walang lamok na sumipsip sa dugo ko. Kaibigang Ansisito, nandito ka pala. Binantayan ka namin, kaibigang Tako.
Maraming salamat. Nakapagpahinga ako ng maayos. May kailangan kang gawin. Ano yon? Sabihin mo, basta kaya ko lang. Kaya mo, sapagkat iyan ang magiging misyon mo dito sa ibabaw ng lupa. Dahil sa ipinagkaloob sa inyo na mahabang buhay. Ano? Marahil ay hindi mo pa alam ang kaugnayan mo sa kasaysayan ng sarili mong buhay mula nang iwan ka ng iyong mga kasama noon. Wala na akong maalala. Maliban sa pagkatapa ko nangyari noon at ang panalangin ko na humihingi ng awa sa Panginoon na iligtas ako mula sa kamay ng sino mang tao o nilalang na nais manakit sa akin. Niligtas ka mula sa kamatayan sa pamamagitan ng isang himala. Ano man ang himalang iyon, buong puso kong tatanggapin, kaibigang Anisito. Marami ang nagbabantay sa iyo, ngunit mag-ingat ka pa rin. Ingatan mo ang sarili mo laban sa mga nilalang ng kadiliman. Oo, may nakita na akong nilalang ng kadiliman. Nilapitan kita sapagkat may nangangailangan sa iyo. Malinis ang puso ng taong yon. Kailangan siyang maibalik sa dati niyang kalagayan. Ay, salamat. Nagkamalay ka na. Anong... nandito na ako sa bahay? Oo. Inihatid ka rito ni Kapitan Eman kaninang madaling araw. Ano? Kung ganon, ano bang nangyari sa akin? Kasama mo raw si Eman sa bundok. Pero dumating si Kapitan Eman na hindi ka nakasama. Ano bang nangyari at hinahanap ka nila pero hindi ka na nakita? Ang naalala ko ay may nakita kaming kababalaghan. Tumakbo si Kapitan pero hindi ko na siya sinundan. Ang matandang yun. Ano? Kasalanan ni matandang tako ang lahat na nangyayari sa atin ngayon. Huwag kang basta magbintang, Alberto. Saka na natin pag-usapan ang nangyari. O ano pakiramdam mo? Kaya mo nang tumayo? Oo, malakas ako. Kung ganun, maghanda ka na. Kailangang ilibing na ang bangkay ng anak natin. Bumalik na ang ganda ng kulay ng kanyang balat. Mahimping na ang kanyang tulog. Pwede na siyang umuwi. Oo, mapauwi na. Samahan mo siya sa pag-uwi niya. Oo. Hindi ko dapat pabayaan ang babae. Nagpatulong noon sa akin. Kailangang matulungan siya. Sobra na. Lalabag ka sa batas ng tao. Karapatan niyang maprotektahan. Kailangang mamulat ang mga mata sa katotohanan. Ikaw at ang babaeng yon ng susi upang mabunyag ang katotohanan. Naghihintay na ang maghahatid sa inyo. Ililibing na ang bangkay ng anak ko nang hindi man lang nakamtan ang hustisya sa pagkamatay niya.
Pero hindi ako titigil. Papatayin ko ang matandang tao na yon kapag nagkita kami. Huwag sana ang kanya nang isipin mo. Alamin muna natin kung ano talaga ang nangyari. Oo nga pala. Makikilibing ang mga magulang ng kasama niyang namatay. Nakasakay sila sa sirbis sa likuran natin. Sumusunod sila. Ano? Sabi ko sa kanila, tapusin muna ang libing ng anak natin bago makipag-usap sa kanila. Oo. Baka sakaling makatulong sila sa pagtunton sa kriminal. Ngayon ililibing ang bangkay ng kasintahan ni Marlene na si Benjo. Kumusta na rin kaya ang kaso noon sa pagpatay sa kanya? Ay naku, hindi siya dapat ang niisip ko dahil hindi pa umuwi. Hindi pa nakarating o hindi ko pa nakikita ang apo ko. Siya dapat ang pagtuunan ko nagpansin. Ang gulo-gulo na talaga ang isip ko. Ano na kayang nangyari kay Marlene? Nasaan na kaya siya? Paano? Kung siya rin ang sumunod na makita ang bangkay niya. Ay naku, huwag naman sana, Panginoon. Huwag sanang mangyari ang ganoon sa apo ko. Oh, Pare, di ba dumadating? hindi ko kayang tignan ang kabaong ni Benjo. Nakasakay kayo sa Kaya, lumayo muna ako. sa kristal ng pare. Ano bang hinihintay ng pare? Bakit ang tagal? Wala naman silang... Oo, may sarili naman silang sasakyan, pero sumusunod lang sila kanina. Matapos ang misa sa simbahan. Bakit? Parang anong nasa harapan ko? Parang si Binyo. Binyo, iho. Binyo. Wala na. Ano yun? Guni-guni ko lang ba yun? Alberto. Alberto, halika na. Dumating na ang pare. Sandali lang. Alam mo ba, nakita ko si Binjo. Ano? Paano kung may gusto siyang ipahiwatig? Paano kung ayaw pa niyang may libing ang kanyang bangkay? Sir Alberto. Sir Alberto. Anong ginagawa niyo rito sa sementeryo? Tandang dalin. Ano po? Tandang tako? Marlene? Ano ito? Sir? Alam kong hinahanap niyo ako. Totoo. Nagtago ako. Hinihintay ko ang tamang panahon o oras na haharap sa inyo. Aminin ko po. Hindi ko na kayang dalhin ang bigat ng kalooban ko sa nangyari kay Benjo. Kayo ang mga kriminal. Dapat lang kayong makulong. Ay, sir, magmamakaawa ako sa inyo. Pakinggan niyo sana sila, sir. Lubos po akong nagpapasalamat kay Tandang Takaw dahil ginamot ang apo ko. At nagpapasalamat ako sa kanya at bumalik na sa ayos ang pag-iisip ni Marlene sa apo ko. Magpasalamat tayo sa poong may kapal. Sir Alberto, sabihin ko ang mga nangyari. Maalala ko na ang lahat. Pinatay ko ang adik. dahil
sarili kong dangal. Nakita ko ang kutsilyo na hawak niya na bitiwan niya. At kinuha ko. Pinagsasaksak ko ang adik. Pinatay ko ang adik. Pinatay ko ang adik. Kasi po, pinatay niya si Benjo. Pagkatapos niyang sinaksak ng maraming beses, gusto niya akong gahasain. Kaya yun, lumaban po ako. Pinatay ko ang adik. May mga polis? Opo, kasi kukunin na nila ako. Ikukulong na nila ako. Hindi. Hindi ka makukulong, Marlene. Ako ang magpapatotoo. Karapat-dapat lang na ikaw ay mapatawad. Mula sa Lovelit Artist and Talent Center, Drama Productions, handog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines, ang huling bahagi ng isang linggong kwento na pinamagatang Ang Kaluluwa. Dito sa ating dula, misteryoso, strong hero. Yan. Diyan nagwawakas ang kwento dito sa ating dula. Misteryoso, estranghero. Sinulat ni Leti Astudillo at sa direksyon Lumimin Aquino Sr. Mula sa Lovelit Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Kabalukaan ng sahumot. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong Dam, ug sa gabi wow! Balot sa buwana! Hapunan linamdam. Bisan unsang orasa,
Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindi. Kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 48 minutos milabay sa alas 4 sa hapon. Sa ulang tudling sa mga balita, una sa top story, VP Sara Duterte gihagit ang prosekusyon nga ipresenta ang mga ebidensya sa impeachment case. Sa balitang lokal, DepEd 11 giimbestigahan ang tulalian National High School food poisoning. Sa balitang national, death toll sa mga bagyo ug habagat misaka na sa 31, 7.7 million ka mga tawo na apektuhan. Sa balitang international, Canada nagpahamtang og hangtod 50% tariff batok sa Estados Unidos. Sa balitang espesyal, gatas kuno sa ukok, posibleng mas taas pa og protina kumpara sa gata sa baka ug kabaw. Sa balitang negosyo, DOF ug BSP gidayeg ang desisyon sa Moody's alang kini sa PH Investment Grade Rating. Sa sports news, Pinay tennis star Alex Ayala nahumana ang kampanya sa mixed doubles. Moarangkada na sa women's singles sa US Open. Sa showbiz balita, country music icon nga si Dolly Parton mipanaw na. Mga kabombo, ani anang pagatod kaninyo sa Bombo News and Views Afternoon Edition adlaw kita karon nga Miyerkules. Petsa 26 na sa bulan sa Agosto tuig 2026. Nanugkat gikan sa Bombo News and Information Center, kami ang inyong mga tigbalita. Kini si Bombo Rayan Martinez. Kiniusab si Bombo Levi de Leon. Maayong hapon o karon detalye na sa mga balita. Una sa top story. Gihagit ni Vice President Sara Duterte ang prosecution nga magpresenta og ebidensya aron nga mapamatud-an ang mga aligasyon batok kaniya sa impeachment proceedings. Gipahayag ni Vice President Sara Duterte nga dili igo ang mga insulto, personal nga mga pag-atake, haka-haka kon pagduda og political theatrics aron nga mapamatud-an ang usa ka impeachable offense. Matud pa kaniya, ang mga aligasyon kinahanglang suportahan sa ebidensya nga mamahimong susihon og timbangon sa hustong proseso. Gipasayog daw usab sa Vice Presidente nga ang mga mapanlait kung na nagahatag kaniya og mga impresyon nga maluay nga mga pahayag batok kaniya sa pipila ka mga testigo dili otomatikong mamahimong makapamatuod sa mga aligasyon nga giatubang niini. Iyang gihagit usab ang prosekusyon nga ipakita kung unsang konkretong ebidensya ang ilang gigamit isip basihan sa maong kaso. Samtang gipunting usab ni Vice President Sara Duterte ang mga problema nga giatubang sa publiko, lakip ang pagbaha o mga kalisod sa panginabuhi. Matud pa kaniya samtang nagatubang ang mga komunidad o mga problema nga direktang nakapekto sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang maong mga isyu angay usab nga tagan og dakong pagtagad. Gipayag usab sa Vice Presidente nga ang impeachment o guban pang politikal nga mga panagbangi dili angay nga makapalingi o makapalangan sa tensyon gikan sa mga panginahanglan sa katawan. Sa iyang posisyon, ang mga isyu batok kaniya kinahanglan sulbaron pinaagi sa ebidensya o gustong proseso, imbes nga pinaagi sa personal nga mga pag-insulto o politikal nga mga pag-atake. Ang pahayag sa Vice Presidente may sentro sa iyang mga panawagan nga ang impeachment case batok kaniya hukman base sa mga aligasyon o ebidensya nga ipresenta sa tamang proseso. Samtang ang gobyerno magpadayon usab sa pagtubag sa mga problema nga giatubang sa publiko. 52 minutos milabay sa alas 4 sa hapon. Detalye sa mga balitang lokal. Ginaimbestigahan na karon sa Department of Education Region 11 ang naitabong food poisoning incident sa Tulalian National High School sa Santo Tomas, Davao del Norte kaniadtong Lunes, Agosto 24. Subay sa eksklusibong pakikinabi sa Bombo Radio Davao kang DepEd 11 spokesperson Janelito Dodong Atilio, 30 ka mga estudyante ang napektuhan human nga makainom kuno og gulaman nga gisuspetsahang nasa gulan og bleaching o og salic powder imbes nga asukal. Inungdan nga nakasinati ang mga estudyante og pagsuka-suka ug uban pang mga sintomas. Samtang sa Pikasbahin, upat sa mga estudyante ang una nang gipagawa sa ospital apan gibalik human usab nga magpositibo sa calcium oxalate. Samtang 7 ang nagpabilik ubos sa pagatiman sa ospital. Temporaryong gipahunong ang operasyon sa school canteen samtang ginahulat ang resulta sa investigasyon. Gibutyag usab ni Atilio nga ginatanaw karon sa DepEd 11
ang dugang pa mga lakang og safeguards nga mamahimong ipatuman aron nga dili na mausab ang susamang insidente sa mga tulungaan. Kabay niini gipaagi usab sa food safety training. Ningadlawa ang mga personahe sa kantin aron nga mapalig-on ang hustong pag-andam, pagtipig o pagdumala sa pagkaon og mga ilimnon. Sa laing bahin gipahimangnuan ang food handlers nga seryosohon ang kalimpyo og food safety aron nga mapanalipdan ang mga estudyante. Dugang pa sa balitang lokal. Gipahibalo ni Councilor Raf Abella kagahapong adlaw nga aduna kini plano magsumite og ordinansa kalabot sa mga ginapamaligyang used cooking oil sa mga gagmayng vendor sa dakbayan. Matod pa ni Abella, aduna kini taho nga nakaabot kaniya nga kining aligasyon nga adunay nagpamaligya og used cooking oil ngadto sa mga small vendors, partikular na sa Bangkiruhan Public Market. Dugang pa sa konsehal, gumikan kay mas barato kini kun itandi sa mga virgin oils, daghan usab ang musukol sa pagpalit niini. Dugang pa ang paggamit pag-usab og dili sakto nga paglabay sa gigamit nga mantika sa pagluto nagdala kini og dakong risgo sa panglawas ug makapahinabo og environmental risk. Kini nga ordinansa giplano pa lamang isumete gumikan kay matod pa sa konsehal, dili pa paigo ang iyang mga ebidensya aron nga ipresenta ngadto sa konseho. Samtang giawhag usab niya ang katawhan nga isumbong kaniya kung adunay may namatikdan nga susama niini sa ilang palibot. Sa pikas bahin, mas gipalapdan pa sa Department of Social Welfare and Development Field Office 11 ang suporta sa mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program pinagi sa Lamano o The Handshake. Diin mipirma kini og Memoranda of Agreement uban ang 11 ka mga bagong partner organizations. Gipay gayon ang seremonya nga pagpirma kagapong adlaw Agosto 25 sa usa ka kooperatiba dinhi sa Dakbayan. Lakip sa mga bagong partners sa mga grupo gikan sa civil society, pribadong sektor, akademya ug local government units. Tumong sa partnership nga mapalapad ang akses sa mga pamilyang 4Ps ngadto sa livelihood, employment, education, skills development, health services, legal assistance, humanitarian support ug capacity building. Apil sa mga partner ang Philippine Red Cross chapter sa Davao Oriental ug Davao de Oro, mga tulungaan, training institutions, legal office, pribadong kompanya ug LGU Banay-Banay. Og matod pa sa DSWD Region 11, importante ang panagtinabangay aron nga mas daghang oportunidad ang mahatag sa mga pamilya paingon sa self-sufficiency. Pinaagi sa Lamano, mas mapadali ang pagdugtong sa mga benepisyaryo ngadto usab sa serbisyo ug programa nga makatabang sa ilang panginabuhian, edukasyon, panglawas ug long-term development. Samtang nakadawat ang kapin na 295 ka indigenous peoples leaders gikan kini sa 11 ka munisipalidad sa probinsya sa Davao de Oro sa ilang tulo ka bulan nga honorarium atol kini sa payout nga gipahigayon sa provincial capital kaniadtong Agosto 25 ning tuiga. Lakip sa mga benepisyaryo ang municipal ug barangay tribal chieftains, Federation President sa IP Youth ug IP Women, Ancestral Domain Management Officers ug mga opisyal sa indigenous peoples organizations. Gituno lang honorarium pinaagi kini sa provincial government kauban si Governor Raul Mabanglo ug board member Albert Camana. Gipondohan ang mga assistants gikan sa Provincial Peace and Order Council isip kabahin sa suporta sa mga lider nga aktibong nagserbisyo sa ilang tagsa-tagsa ka komunidad. Matod sa provincial government, importante ang papel sa IP leaders sa pagpatuman sa mga programa o kalihukan nga may kalabutan sa kalinaw, panginabuhian, social development ug pagpanalipod sa mga ancestral domain. Dugang pa gilauman nga makatabang ang honorarium isip dugang suporta sa ilang padayong serbisyo o koordinasyon sa local government. Padayon ang provincial government sa pagpaligon sa partnership uban kini sa indigenous peoples communities aron nga mas mapadali ang paghatag og serbisyo ug pagpatuman usab sa mga programa maalang kini sa kalambuan sa probinsya. Samtang na-identify na sa Digo City Police Station ang tulo ka minor de edad nga mga estudyante nga nalambigit sa pagpost o pagpadala og mga hulga pinagi sa social media o group chats. Lakip nini ang 11 anyos nga babaeng estudyante ug 14 anyos ka lalaking estudyante sa Digo City National High School nga gikaingong nalambigit sa pagpost og mga threat kabahin sa ilang eskwelahan. Aduna usab 16 anyos nga senior high school student nga gikaingong nagpadala usab og threatening messages ngadto sa group chat nga diri mga kaubang estudyante. Matud pa sa kapulisan, ginahulat karon sa City Social Welfare and Development Office ang endorsement letters gikan sa tagsa-tag sa katulungan aron nga ma-refer ang mga minor de edad ngadto sa Barangay Council for the Protection of Children. Ipailawom sila sa unom ka bulan nga intensive monitoring ug intervention. Nagpaymang na usab ang Digos Police nga dili angay himong komedya ang pagpost og hulga sa Facebook, Messenger o bisan unsang online platforms
tungod kay mahimo kining makapaynabo og kahadlok og alarma. Samtang ipakusgan usab ang police visibility, koordinasyon sa mga tulungaan og security checks aron nga mapanalipdan ang mga estudyante ug personahe batok sa posibleng hulga. Sa uling bahin sa balitang lokal, miabot na sa 61.33% ang completion sa 20 bilyon ka pesos nga Samal Island Davao City Connector Bridge hangtod Hulyo tuig 2026 kini sumala pa sa Department of Public Works and Highways. Ang 4.76 kilometer ug 4-lane nga toll-free bridge gitukod kini aron nga direktang magkonektar sa Davao City ug Island Garden City of Samal. Matod pa sa DPWH 11, padayon ang konstruksyon bisan adunay funding constraints ug pagsaka usab sa construction cost nga nakaapekto usab sa dagan sa proyekto. Kung mahuman, gipaabot nga mapakunhod ang travel time gikan sa Davao City paingon Sama gikan sa kasagarang mga 30 minutes pinaagi kini sa ferry ngadto sa giban ang 5 ka minutos gamit ang tulay. Dugang pagilauman usab nga makatabang ang proyekto sa pagpasayon sa biyahe, pagpaligon sa turismo, pagpadali sa pagpadala kung pagdala sa mga produkto o pagpalapad sa economic activities sa tali sa duha ka lugar. Lakip usab sa gipaabot nga benepisyo ang masayon nga access sa mga residente, turista ug negosyo nga pirming nagtabok sa Davao Gulf. Sa pagkakaroon target nga mahuman ang SIDC Bridge sa dili pa mahuman ang tuig 2028 samtang padayon ang trabaho sa nakalain-laing bahin sa proyekto. Impunto alas 5 ng takna sa hapon, detalye sa mga balitang nasyonal. Misa ka na sa 31 ang ginaganon sa mga namatay tungod sa hinausang epekto sa Tropical Cyclone Luis. Maymay ug Neneng lakip na ang southwest monsoon kun habagat. Kini sumala sa datos gikan sa Office of the Civil Defense. Hangtod alas 6 sa buntag ning adlaw nakarekord usab ang OCD og 19 ka mga nasamdan og 3 ka missing tungod sa nagkalinglaing weather-related incidents. Labing daghan ang mga fatality sa Benguet nga adunay 15. Lakip ang napulo sa Baguio City, 2 sa La Trinidad og 3 sa Atok nga nalambigit sa landslides. Nakarekord usab ang 4 nga mga namatay matag usa sa Rizal ug Batangas. Samtang adunay ubang fatality sa Occidental Mindoro, La Union, Quezon City, Oriental Mindoro, Negros Occidental ug Caloocan. Dugang paniini mikabat na usab sa 7.7 million ka mga tawo o 2.2 million ka mga pamilya ang naapektuhan. Samtang 28,910 ka mga individual ang nagpabilin pa sa 346 ka mga evacuation centers. Miabot na usab sa 5.5 billion ka pesos ang kadaot sa infrastruktura o 1.9 billion ka pesos sa agrikultura. Samtang mga 2,700 ka mga balay ang nangadaot. Sa pagkakaroon na 104 ka syudad o munisipalidad ang ubos sa state of calamity. Samtang 1.42 billion pesos na ang assistance nga napanghatag sa gobyerno. Sa lingbahin, 4 hangtod 7 ka mga bagyo ang posibleng musulod pa sa Philippine Area of Responsibility sa dili pa matapos kining tuig 2026. Sumala sa pag-asa, sa Setyembre wala pa nakita nga bagyo nga posibleng mo landfall sa nasod. Aduna usab posibilidad nga mamahimong super typhoon ang pipila sa mga bagyo nga nakatakda pang musulod sa Pilipinas. Samtang tungod sa gipaabot nga pagsulod sa El Nino sa ulahing bahin niining tuiga, posible nga mas mulig-on ang mga bagyo ilabi na sa Setyembre ug Oktubre. Gihimo nga pananglitan sa pag-asa ang nahitabo kaniadtong 2023 din 7 sa 11 ka mga bagyo na misulod sa par ang nahimo usab nga super typhoon. Dugang pa sa balitang national, gibutyag ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na adunay giimbestigahang grupo sa giingong groomers nga nag-recruit og dag-aghat sa mga minor de edad sa pagbuhat og bayolenteng kalihukan. Matod pa ni Matibag, target sa grupo ang mga kabatanunan nga nag-edad og 12 hangtod 19 anyos. Pinagi kini sa group chats diin una silang duulon iluhon ang ilang personal nga background ug sa ulahi tudluan kuno sa mga delikadong buhat. Gikumpirma usab sa NBI nga nakasulod sila sa maong group chat apan nawala o nabungkag kini ayha nga mahuman ang ilang pagsusi. Dugang pagi banabanaan ni Matibag na mukabat sa halos 1,000 ang mga miyembro, kadaghanan mga Pilipino ug adunay gikan sa ubang nasod. Gisusi karon sa NBI kung adunay koneksyon ang grupo sa Ateneo de Zamboanga University shooting ug sa ubang bagong school violence incidents. Lakip sa ilang gina-profile ang mga tawo nga nag-share o mitanaw sa live stream sa maong insidente. Sa pagkakaroon nakig-coordinate usab ang NBI sa Meta, Department of Information and Communications Technology ug Cybercrime Investigation and Coordinating Center aron nga mapalig-on ang investigasyon sa online radicalization ug harmful content. Samtang gibutyag usab ni Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro Jr. nga dunay basihan ang gobyerno sa pagduda nga pipila ka elected official sa Pilipinas posibleng nakadawat og suporta gikan sa China
aron nga magpakaylap og mga pahayag nga makapahuyang sa posisyon sa nasod sa West Philippine Sea. Ato sa congressional budget briefing, giklaro ni Teodoro nga lisod pa makakuha og ligon nga ebidensya kabahin sa mong aligasyon. Ilabi na kay walay access ang Department of National Defense sa bank deposits o financial records. Matod pa niya, mas angay nga financial authorities ang mususi kung adunay money trail o pondo nga mamihimong konektado sa Beijing. Dugang pa niini, wala na siya miingon kung unsang klase sa suporta ang posibleng nadawat sa mga opisyal tungod kay dili niya gusto nga makaapekto kini sa posibleng ongoing law enforcement operations. Inoon gibarugan ni Teodoro, adunay pipila ka politiko nga klarong nag-echo sa talking point sa China base sa ilang mga public statements. Apan sa pagkakaroon, wala gihinganlan ni Teodoro kung kinsa ang mga opisyal nga nakadawat kuno og suporta gikan sa Beijing. Samtang nakumpleto sa Pilipinas, Estados Unidos ug Australia ang usa ka semana nga maritime activity sa West Philippine Sea aron nga mapaligon ang kooperasyon ug koordinasyon sa ilang mga armadong puwersa. Sumala pa sa Armed Forces of the Philippines. Gipahigayon ang ika-19 nga multilateral maritime cooperative activity gikan kini Agosto 19 hangtod 25 pinaagi sa serye sa maritime ug air operations. Lakip sa mga gihimong ehersisyo ang communications exercises, maritime domain awareness, anti-submarine warfare, replenishment at sea, division tactics, officer of the watch maneuvers, photo exercise ug flyby operations. Gipadala sa Pilipinas ang BRP Diego Silang helicopter FA-50 fighter aircraft, C-208B aircraft ug so-called search and rescue helicopter. Miapil usab ang Philippine Coast Guard pinaagi kini sa BRP Teresa Magbanwa. Samtang gipadala sa Estados Unidos ang USS Santa Barbara ug 8A Poseidon aircraft. Samtang miapil ang Australia pinaagi usab kini sa HMAS Supply, MH-60R helicopter ug 8A aircraft. Dugang pa matud pa sa AFP nakatabang ang kalihukan sa pagpaligon sa interoperability o operational coordination sa tulo ka nasod. Sa pagkakaroon, gibarugan sa Pilipinas, US ug Australia ang padayong defense cooperation ug security efforts alang sa libre, bukas ug luwas nga Indo-Pacific region. Sa pikas bahin, gikumpirma ni OVP Assistant Secretary ug Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio nga nahibalo o mi-aproba usab si Vice President Sara Duterte sa mga kalihukang adunay kalabutan na sa paggamit sa confidential funds sa iyang opisina. Atol sa ika-18 nga adlaw sa impeachment trial, gipangutana ni Presiding Officer Senator Chis Escudero si Ortonio. O padayon usab kini niyang gipangutana, kaganiha nga mao ang ika-19 kadlaw sa maong impeachment trial kung nahibalo ba si Duterte sa pag-request sa pondo, pag-encash, pagpagawas, paggasto, liquidation o pagtubag sa Commission on Audit Findings. Mitubag si Ortonio nga nahibalo o gami-aproba pa ang Vice Presidente sa mga lakang. Dugang pa, gikumpirma niya nga ang 125 million ka pesos nga confidential funds kanitong 2022 ay nagamit sa lamang sa 11 ka adlaw gikan Disyembre 21 hangtod 31. Giklaro usab ni Ortonio nga wala siya personal nga kahibalo sa bisan unsang dakong hulga batok kang Duterte nga posibleng mahimong basihan sa confidential fund request tungod kay security personnel ang mas angay mutubag niini. Sa laing bahin, may palag-usab ang depensa sa pipila kapahayag sa prosekusyon nga giisip nila ang speculative o conclusions sa pagkakaroon. Padayon, gitutukan sa trial ang chain of approval paggamit og accountability sa OVP confidential funds. 7 minutos na milabay sa alas 5 sa hapon. Detalye sa mga balitang international. Nagpahamtang ang Canada og counter tariffs nga moabot hangtod sa 50% sa nakalinglaing produkto gikan sa Amerika isip tubag sa bag-ong taripa nga gipahamtang sa administrasyon ni US President Donald Trump. Matod sa Canadian government, mukabot usab sa halos $28 billion ang kining kantidad sa mga produktong naapektuhan. Lakip na ang mga steel kun bakal, aluminum, furniture, fresh tuna, clothing, honey, makeup, perfume, appliances, ug pipila ka dairy ug seafood products. Gilauman nga magsugod ang bagong taripa karon Setyembre 8. O nagkarero sab si Finance Minister Francois Philippe Champagne nga gitumong ang maong lakang nga mahimong proportional ug strategic human usab nga mapakyas ang pinakabag-ong trade talks tali sa duha ka nasod. Dugang pa maghatag usab ang Canada og 7.5 billion Canadian dollar suporta kini ang mga programa alang sa mga negosyo ug trabahanteng maapektuhan sa US tariffs. Sa lingbahin gibasol usab sa White House ang Canada sa nagpakyas nga negosasyon samtang gipanghimakak sa Ottawa
nga patas ang bag-ong US trade measures. Nagpadayon ang tensyon samtang gikabalak ang may epekto kini sa presyo, supply chain ug relasyon mismo sa duha ka nasod nga maong Canada ug Amerika. Dugang pa sa balitang international, miadto sa Moscow si US Central Intelligence Agency Director John Ratcliffe alang kini sa mga wala pagipahibalong kasabutan samtang wala pagikumpirma sa Washington ug Moscow ang eksaktong katuyuan sa iyang biyahe. Gikatahong miabot si Ratcliffe sa Russian capital niadtong adlaw nga Martes, Agosto 26 diin talag siya mahitabo ang face-to-face talks tali sa taas nga opisyal sa Estados Unidos ug Russia. Flight tracking data usab nagpakita nga usa ka US C-17 military transport aircraft ang milupad paingon sa Russia pinagi kini sa Latvia ug mibalik pagkahuman sa pipila ka oras. Dugang pa gingong giabisuhan sa US ang Ukraine nga adunay senior delegation nga moadto sa Moscow ug gihangyo ang Kiev nga temporaryong hunungon ang strike sa hangtod na makagawas ang maong grupo. Gitanaw sa pipila ka analyst nga posibleng adunay kalabutan ang pagbiyahe ni Ratcliffe alang sa escalation management, prisoner negotiations o stall the peace efforts sa Russia-Ukraine war. Nahibuloan nga nakigtambayayong na ang mga opisyal kaniadto sa prisoner exchanges tali kini sa Washington ug Moscow. Sa pagkakaroon wala pa opisyal nga pahayag kung kinsa ang iyang nahimamat ug unsay resulta sa pakigpulong. 10 minutos na milabay sa alas 5 sa hapon. Detalye sa balitang espesyal. Gipadayag sa mga scientists sa India ang talagsaong sustansya kuno nga makuha gikan sa Pacific beetle cockroach o kining ginatawag nilang pongstata. Pongtata? Klase nga pangalan ni. Nga manganak kuno og buhi ug mopagawas og gatas nga mamihimong kristal sulod sa tiyan sa iyang mga anak nga puno sa protina. Kini nga maong insekto mga kabombo mo ni ang ipis kun uk-uk. Ang maong kristal kuno adunay kapin sa 3 kahigayong energy kumpara sa gatas sa kabaw ug 4 kahigayon kumpara sa protina sa gatas sa baka. Ug naglangkob sa kompletong nutrisyon nakip ang protina, tambok, asukal ug tanang siyam ka essential amino acid. Hoy, kuyaw. Gipatinaw sa mga eksperto nga kini hinahinay nga matunaw sa lawas o makahatag og dugang enerhiya sulod sa taas nga panahon. Liyon ini, wala pa sila plano nga magtukod og uk-uk farm. Kundili gamiton kuno kini nga biotechnologies aron nga ma-produce kini sa laboratorio pinagi sa yeast o bakterya. Gilauman nga kun hingpit ngang ma-develop ang teknolohiya, dako kini og ikatabang sa pagsulbad sa malnutrisyon sa tibuok kalibutan. Apan sa karon nagpabilin pa kini sa unang bahin pa lamang sa pagpanukiduki kun research kay bisan gani mo tutok ka sa ipis o uk-uk matay do na ba nay gatas? Sa balitang negosyo, gidayeg sa Department of Finance ug Bangko Sentral ng Pilipinas ang desisyon sa Moody's Ratings nga ipabilin ang investment grade nga baa to credit rating sa Pilipinas uban kini sa stable outlook. Matud pa ni Finance Secretary Frederick Go, nagpakita ang mong assessment nga nagpabiling lig-on ang macroeconomic fundamentals sa nasod bisan adunay global energy shock ug paghinay usab sa public infrastructure spending. Gipasiug daw usab sa BSP nga ipadayon niini ang mga lakang aron nga mapadaol pag-usab ang inflation sa target, mapanalipdan ang banking system, mapaligon usab ang payments system ug madumala pag-ayo ang international reserves. Bisan gipabilin ang rating, gipakunod usab sa Moody's ang 2026 growth forecast sa Pilipinas ngadto kini sa 3.6%, gikan kini sa 5.5%, samtang ang 2027 forecast gibanaan kini usab ngadto sa 5.3%. Gitaasan usab sa ahensya ang projection sa current account deficit o government debt burden. Gibutyag usab sa Moody's nga broadly on track gihapon ang fiscal consolidation ug debt stabilization apan nagpabilin ang risgo gikan kini sa weak confidence, political developments ug posibleng pagkadelatar sa revenue measures. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 61 pesos and 65 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 87 centavos, Singaporean dollar 48 pesos and 62 centavos, Saudi Arabian riyal 16 pesos and 43 centavos, samtang sa euro 72 pesos and 4 centavos. 13 minutos na milabay sa alas 5 sapon detalye sa balitang paugnat sa kusog.
Dili na makapadayon pa sa mixed doubles event sa 2026 US Open sa Filipina tennis star Alex Ayala o Canadian partner niini nga siya Felix. Human usab nga mapildi ang tandem. Gikan sa tandem nilang Elina Svitolina o Gael Monfils. Gihuman ang dula sa score nga 1-4, 1-4 sunod lamang sa 39 minutos gamit ang fast format. Diin ang unang pares nga makaabot og 4 ka games maoy mo daog sa set. Maayo ang pagsugod nilang Ayala o ni Auger human usab nga makuha ang unang game sa opening set. Apan paspas nga nakabawi silang Svitolina og Monfils. Pinagi sa 4 ka sunod-sunod nga games o kining set o 4 ka sunod-sunod nila nga kining pagdepensa aron usab nga makuha ang unang set. Nibalik usab ang abante sa tandem sa Filipino o Canadian pair 1-0 sa ikaduhang set. Apan gilayon kining natabla usab sa ilang kontra o nakuha pag-usab ang momentum nga daw parehas na itabo sa unang set. Bisan wala na nakapadayon sa mixed doubles, wala pa mahuman ang US Open campaign ni Alex Ayala. Ni saka na usab ang bagong career high ranking ni Alex Ayala human usab nga musaka og duha ka ang gikan sa pwestong rank 20 ngadto sa world number 18 sa pinakabag-ong World Tennis Association rankings. Din nakapundok siya og 2,281 ranking points human sa iyang maayong kampanya sa North American Hardcourt Swing. Nahimo usab siyang pinakataas og ranking babayeng tennis player gikan sa Southeast Asia sa kasaysayan sa WTA nga milabaw sa ranking record nga world number 19 nagihuptan nilang Yayok Basuki sa Indonesia ug Tamarine Tanasugarn sa Thailand. Una nang nakabot ni Ayala ang world number 20. Human niya nga makuha ang iyang unang WTA Tour singles title sa Mubadala DC Open sa Washington, D.C. Sa namang torneo, napildi niya si world number 3 Jessica Pigula sa finals aron nga mahimong unang Filipina nga makadaog sa WTA Tour level singles title. Human ini nakabot usab siya sa round of 16 sa Canadian Open ug round of 32 sa Cincinnati Open nga nakatabang sa iyang pagsaka sa rankings. Ipunting na ni Ayala karon ang iyang atensyon sa US Open ang katapusang Grand Slam tournament karong tuiga diin gilauman siya nga mamahimong seeded player sa women's singles draw. Sa karon ibalhin niya ang focus sa women's singles diin gipaabot siyang musalmot isip seeded player sa main draw nga magsugod na Agosto at 30 ning tuiga. Sa showbiz balita, nipanaw na ang country music icon nga si Dolly Parton sa edad na 80 anyos. Sumala pa sa kumpirmasyon sa ihang pamilya ug publicist. Gikatahong malinaw nga namatay si Parton sa Nashville, Tennessee karong adlaw nga kagahapong adlaw apan wala pagipadayag ang eksaktong hinungdan sa iyang kamatayon. Sa milabay nga mga adlaw, gibutyag sa singer nga aduna kini giatubang nga health issues apan wala niya gihatag ang espesipikong detalye sa iyang kondisyon. Nailhan si Parton sa mga klasikong kanta sama sa Jolene, Coat of Many Colors, 9 to 5 ug I Will Always Love You nga nahimong usa sa iyang pinakailadong komposisyon. Sulod sa kapin-unong kadekada nga karera, nakabaligya kini og kapin 100 million ka records ug nakadawat og daghang Grammy Awards ug ubang prestihiyosong pasidungog. Gawas sa musika, nailhan usab siya sa Dollywood Theme Park ug sa Imagination Library nga nakahatag usab og milyon-milyong libro ngadto sa mga bata. Sa pagkakaroon, nagpadayon ang pag-abot sa mga tribute gikan sa fellow artist ug fans sa nakalain-laing bahin sa kalibutan. 18 minutos bilabay sa 5 sa hapon mga kabomba bagto ang paghatod kaninyo sa detalye sa to nga mga balita alang sa Bomba News and Views afternoon edition sa mga usap balikan ta lamang atong mga headlines. Sa top story, si Vice President Sara Duterte gihagit ang prosekusyon nga ipresenta ang mga ebidensya sa nagpadayong impeachment case. Sa balitang lokal, DepEd 11 giimbestigahan ang Tulalia National High School food poisoning. Balitang nasyonal, mga namatay sa mga bagyo ug habagat misaka na sa 31, 7.7 milyon na ka mga tawo naapektuhan. Sa balitang international, Canada nagpahamtang og hangtod 50% tariff batok sa Estados Unidos. Balitang espesyal, gata sa ukok posibleng mas taas pa og protina kumpara sa gata sa kabaw ug baka. Sa balitang negosyo, DOF ug BSP gidayeg ang desisyon sa Moody's alang kini sa PH investment kini sumala pa sa grade rating. Sa sports news, Pinay tennis star Alex Ayala nahumana ang kampanya sa US Open Mixed Doubles
Apan morangkada pa sa iyang single campaign. Sa showbiz balita, country music icon nga si Dolly Parton mi panaw na. Mga kabombo, sabihin ko, maukantang pagatod kaninyo sa Bombo News and Views Afternoon Edition adlaw kita karon nga Miyerkules, petsa 26 na sa bulan sa Agosto tuig 2026. Gikan sa Bombo News and Information Center, kami ang inyong mga tigbalita. Kini si Bombo Rayan Martinez. Kiniusab si Bombo Levi De Leon, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretsyo ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gatas sa inahan ang makahatag og nutrients o antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas o babatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas o balayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata, adunay maayong bonding ang inahan o ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mupadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code. Umas na ilang Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado. Kaya naporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kalsada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagsuma niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016. Kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mo gamit sa tanang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di ba ka nakahunong sa red light portion sa highway aron kalikayan ang disgrasya o dakong multa. Ikatulo, ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013. Gilikayan sa maong balaod ang dugoong mga disgrasya sa kadalanan, rason nga bugat ang silot nga ipahamtang sa mga motorista nga makasupak niini. Ang Children's Safety on Motorcycles Act of 2015. Gidid-an sa mga balaod ang pagpasakay sa mga bata sa motorsiklo nga doon naging kusgon nga dagan nga 60 kilometros kada oras pataas. Ang Motorcycle Helmet Act of 2009. Gimanduan ang mga individual nga dili mo sakay sa motorsiklo ug magbaton sa backriders kung walay sulob nga standard protective helmets nga gimando sa DTI nga dunay markings nga Philippine Standard ug Import Commodity Clearance gikan sa Bureau of Products Standards. Mga kabombo, pasidaan kini aron kamo nga motorista o biyahedor dili madisgrasya ug makamulta. Mga kaayuhan nga makuha sa motorista nga magsulob sa helmet. Una, kahatagan sa proteksyon ang ulo ug utok sa tao. Kini tungod kay ang maong bahin sa lawas ang labing sensitibo sa damyos nga kun dili ka panalipdan hayan ikamatay sa tao. Dakog tsansa sa survivability. Ang tao nga nagmaneho sa motorsiklo ug bisan ang iyang angkas kun kanunay batasanon ang pagsulob sa helmet sa matag biyahe itandi sa mga taong dili gahimo nini. Dakong disbintaha sa mga taong dili mag-helmet kay kun simbako mahiagom sa disgrasya sila magastuhan sa pagpa-hospital, dugay makarecover ug dakong balda alang sa normal nga pagkinabuhi. Kanunaya usab ang paggamit sa helmet kung mumaniho sa motorsiklo, kuyog ang backride o angkas aron likay sa dakong multa ug iwas pa sa ngilngig nga disgrasya. Strong family ties, good communication lines, trust and stability. Pipila lamang kini sa benepisyo sa mga pamilyang nag-enjoy sa dungan nga pagpangaon. Mahinungdanon ang dungan nga pagpangaon kay dini masayran sa mga ginikanan ang mga kabag-uhan silang anak.
Ilabi na sa ilang pagtungha o pag-ila-ila sa mga taong nakapalibot kanila. Busa matag buntag ginikanan. Aw haga si ate, kuya ug bunso. Sa dungan nga pagpangaon ug dungan nga pag-ampo sa lamesa. Kay dunay panultihon, mas ligong pamilya, layo sa disgrasya si ate ug kuya. Unsa kaminungdanon ang potasyum sa lawas sa tao? Makatabang ang potasyum aron makaangkon og normal water balance ang mga cells, body ug fluids. Kinahanglan ang potasyum aron mamintina ang normal nga blood pressure. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Sa Radio Bombo! Philippine Standard Time, oras sa Bombo Radio, 24 minutos ang nakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, mga suking tigpaminaw, mayong hapon kaninyong tanan. O welcome usab no sa atong programa nga Bombo Reports Afternoon Edition. Adlaw karon nga Miyerkules sa petsa 26 ning bulan sa Agosto tuig 2026. Kininyohang makauban alang ning programaha inyong alagad sa kahanginan. Bombo Rayan Martinez. Din mga kabombo, mga suking tigpaminaw, mag-uban-uban usab kita sugod karong takna hangtod no alas 6 ang takna sa gabi. Kaya aron lagi mga kabombo, no, ato aning isa-isahon og pagaisgutan kini mga nagunong balita nga atong nahagpat alang ning takna. Sa ato ang mga headlines, death toll sa mga bagyo ug habagat bisa ka na sa 31 samtang 7.7 milyon na usab ka tawo ang naapektuhan. Sa laing bahin na pulong Duterte gihagit seremolya sa gingong epicenter nga flood control claim. Kita mga kabombo sa itong mga balitang lokal. Suspect sa kamatayon sa 16 anyos sa Lupon, sikop sa hot pursuit operation. Samtang DSWD 11 mas gipalapdan ang suporta sa mga pamilyang 4-piece. Sa laing bahin na IP Rarium. Kita mga kabombo sa itong balitang national. Prosecution nag-i-question ang nagkalain-laing pasabot sa OVP confidential funds kay basig scam. Samtang sa laing bahin PH, US ug Australia na kompleto na ang week-long maritime activities sa WPS. Dugang pa Teodoro nagduda nga dunay pro-China officials nga ginasuportahan sa China. Samtang grupo usab sa mga groomers ang posibleng nag-aghat sa mga kabatan-unan nga mamahimong bayolente kini sumala pa sa NBI. Dikta mga kabombo sa itong balitang international. Syria, gitangtang sa US terrorism list. Sa laing bahin Canada, nagpahimtang usab og 50% tariff batok kini sa Estados Unidos. Mga kabombo, mga so hindi paminaw mo kana ang mga nagunang tudling no, nga mga balita nga atong nahagpat alang ning takna. Gani mga kabombo, ato ano sa pagasugdan atong unang kining tukion no kabahin lagi ni ining gibatikos ni Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte. Ang pamahayag mga kabombo no, ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Nalagi daw, giingong Davao City ang maong epicenter daw mga kabombo no, sa flood control corruption panahon sa Duterte administration. Matod pa ni Duterte mga kabombo, kinahanglan no nga susihon sa ombudsman ang kompletong records no dito mismo mga kabombo no, sa Department of Public Works and Highways sa dili pa magpagawas ug mabugat nga mga akusasyon batok sa dakbayan. Gani gipahayag usab niya nga adunay kopya usab no ang iyang opisina mga kabombo sa listahan lagi nining completed DPWH 11 projects gikan kini tuig 2020 hangtod tuig 2022. O gani mga kabombo no, andam daw kini siya nga muhatag og kopya aron nga matod pa niya pareho sila nga adunay basihang dokumento. Dugang pa gipunto ni Duterte no nga tuig 2019 lamang kini mga kabombo nga nahimong kongresista sa 1st District. Samtang si kaning Representative Carlo Nogales daw no, Carlo Nogales mga kabombo ang nagserbisyo daw sa maong distrito sa mga tuig sa wala pa ni ini. Ihagit usab niya ang ombudsman nalagi daw nga susihon ang tanang tuig proyekto, kontraktor o gani personal usab mga kabombo no, kining personalidad nga mga nalambigit dili lamang ang panahon sa iyang termino o usa ka administrasyon. Matod pa ni Duterte, kung seryoso mga kabombo ang investigasyon,
kinahanglan nga walay pili sa tuig, partido o pangalan. Muna sa pagkakaroon mga kabombo, gipangutana usab niya no ang kahimtang sa investigasyon sa giingong trilyon ka piso nga flood control anomalies gikan kini mga kabombo tuig 2023 hangtod karon. Oras sa Bombo Radyo 29 minutos ang nakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, mga suking di paminaw, mao ka na usab na ang pipila ka mga nagunang balita nga atong nahagpat alang ningtak na. Sa sunod usab nato nga pag-isgutan mga kabombo, kabahin na giniining pagkamatay no sa 16 anyos, bata pa kay mga kabombo, 16 anyos nga biktima sa Purok Matigdaw, Barangay Marayag, Lupon, Davao Oriental. May gani mga kabombo, kining suspek nadakpan na sa kapulisan ang 32 anyos nga suspek nga giingong nalambigit sa pagkamatay sa 16 anyos. Mga kabombo, mga suking tigpaminaw apan ay hanato ni nga pag-isgutan no maminaw sa kitawag pipila ka mga pahinumdom. Stand by. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretsyo ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gatas inahan ang makahatag og nutrients ug antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og likon nga panglawas ug mabatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og likon nga panglawas ug malayo sa balatian. Gawa sa himsod sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan ug ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mopadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code. Umas na ilang Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado. Kinaporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kalsada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagtuman niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016 kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mogamit sa tanang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di ba ka nakahunong sa red light portion sa highway aron kalikayan ang disgrasya o dakong multa. Ikatulo, ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013. Gilikayan sa maong balaod ang dugoong mga disgrasya sa kadalanan, rason nga bugat ang silot nga ipahamtang sa mga motorista nga makasupak niini. Ang Children's Safety on Motorcycles Act of 2015. Gididaan sa mga balaod ang pagpasakay sa mga bata sa motorsiklo nga dunay kusgon nga dagan nga 60 kilometros kada oras pataas. Ang Motorcycle Helmet Act of 2009 gimanduan ang mga individual nga dili mosakay sa motorsiklo ug magbaton sa backriders kun walay sulob nga standard protective helmets nga gimando sa DTI nga dunay markings nga Philippine Standard ug Import Commodity Clearance gikan sa Bureau of Products Standards. Mga kabombo, pasidaan kini aron kamo nga motorista o biyahedor dili madisgrasya ug makamulta. Mga kaayuhan nga makuha sa motorista nga magsulob sa helmet. Una, kahatagan sa proteksyon ang ulo ug utok sa tao. Kini tungod kay ang maong bahin sa lawas ang labing sensitibo sa damyos nga kun dili ka panalipdan hayan ikamatay sa tao. Dakog tsansa sa survivability. Ang tao nga nagmaneho sa motorsiklo ug bisan ang iyang angkas kun kanunay batasanon ang pagsulob sa helmet sa matag biyahe itandi sa mga taong dili gahimo nini. Dakong disbintaha sa mga taong dili mag-helmet kay kun simbako mahiagom sa disgrasya sila
magastuhan sa pagpa-hospital, dugay makarecover ug dakong balda alang sa normal nga pagkinabuhi. Kanunaya usab ang paggamit sa helmet kun momaniho sa motorsiklo, kuyog ang backride o angkas aron likay sa dakong multa ug iwas pa sa ngilngig nga disgrasya. Strong family ties, good communication lines, trust and stability. Pipila lamang kini sa benepisyo sa mga pamilyang nag-enjoy sa dungan nga pagpangaon. Mahinungdanon ang dungan nga pagpangaon kay dini masayran sa mga ginikanan ang mga kabag-uhan silang anak. Ilabi na sa ilang pagtungha o pag-ila-ila sa mga taong nakapalibot kanila. Busa matag buntag ginikanan, aw haga si ate, kuya o bunso sa dungan nga pagpangaon o dungan nga pag-ampo sa lamesa. Kay dunay panultihon, mas ligong pamilya, layo sa disgrasya si ate o kuya. Unsa kaminungdanon ang potasyom sa lawas sa tao, makatabang ang potasyom aron makaangkon og normal water balance ang mga cells body ug fluids. Kinahanglan ang potasyom aron mamintina ang normal nga blood pressure, transmit nerve impulses ug tama nga function sa cellular enzymes. Ang pagkaon nga abunda sa potasyom mao ang saging, avocado, orange, watermelon ug uban pa. Mahinungdanon ang potasyom aron maubos ang blood pressure o malikayan ang sakit nga cancer. Ang sidlak sa adlaw ang may daghang benepisyo sa panglawas. Usa niini nga makatabang nga makaangkon og vitamin D nga may mahinungdanon nga papel sa panglawas sa usa ka tawo. Ang ngayang magpainit kada adlaw sulod sa 5 hangtod sa 30 minutos. Ang sunshine vitamin ang makatabang aron makaangkon og glikon nga mga maskulo ug bukog gawas pa nga ma-regulate ang blood pressure ug ang blood sugar. Apan dili usab maayo kung sobra ang exposure sa sidlak sa adlaw. Ang maong pahinumdom ang hatod kaninyo sa Bombo Radio Chansan. Ang kape ang abunda kini sa caffeine, lakip na vitamin B2 o riboflavin, magnesium ug lain pang mga plant compounds. Sumala pa nga ipaubos sa kape ang timbang gumikan gipataas niini ang level hormone sa lawas aron nga moubos ang gimbugaton. Ang caffeine na makatabang aron nga mahimong alerto, gumikan mag-release kini neurotransmitters sa utok susama sa dopamine ug adrenaline nga makaapekto sa mood, energy, memory ug concentration sa usa ka tawo. Apan kung sobra usab ang pag-inom sa kape, ang dili kini makaayo sa panglawas. Mga gabayan aron dili apektado ang tingog sa tao. Likay ang paghinubrag gamit sa inyong tingog. Ipahulay usab kini kung kamo nagbaton sa balatian. Batasan na usab nga malikayan ang pagsinggit-singgit. Tamde ang pagbaton sa maayong teknik sa paginhawa kung ikaw usa ka mga awit o naghatag diskurso. Ayaw usab iduyan-duyan ang imong cellphone kung may kaistorya sa pikas linya. Mas maayo nga mogamit sa mikropono kung may buhaton nga pakigpulong aron kalikayan ang allergy o laryngeal cancer. Dugang sugyot sa health experts nga undangi ang pagpanigarilyo ug pag-inom kung ikaw bisyoso. Batasan na usab ang pag-inom sa limpyo nga tubig aron muhatag kabasa sa imong vocal folds. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretsyo ulian. Matandi kini sa mga overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug Oras sa Bombo Radyo 36 minutos ang nakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, mga sukinti paminaw no maayong pabalik sa tong programa nga Bombo Reports Afternoon Edition. Kinigihapon na inyong makauban alang ding programa ha, inyong alagad sa kahanginan. Bombo Rayan Martinez. Mga kabombo, mga sukinti paminaw at ano sab nga sunod nga pagisgutan. Malagi nuno nga kabahin ni ining nadakpan na sa kapulisan mga kabombo. Ang 32 anyos nga suspect na lagi giingong nalambigit no sa pagkamatay sa 16 anyos mga kabombong nga biktima sa Purok Matigdaw, Barangay Marayag, Lupon, Davao Oriental. Gay mga kabombo, nasikop ang mga suspect pinaagi kini sa hot pursuit operation na gihimo usab sa Lupon Municipal Police Station. Uban usab kini mga kabombo nga mga police station usab gani base usab sa mga inisyal nga impormasyon sa kapulisan. Nagpuyo usab gay no ang mga suspect sa maong lugar diin residente mga kabombo ang biktima. Hinungdan nagilakip kini sa mga anggulo nga gisusi sa mga investigador. Tubang pa ang kining pagkadakop mga kabombo sa suspect
Gibase usab kini sa mga impormasyon o testimony no nga nakuha gikan lagi sa mga nakasaksi atol sa padayong investigasyon mga kabombo sa maong insidente. Sa pagkakaroon, ana sa kustodiya sa Lupon Municipal Police Station ang mga suspect, samtang ginakompleto pa usab sa kapulisan ang mga dokumento o ebidensya alang usab kini mga kabombo lagi nining pagpasaka no sa tukmang kaso batok kaniya. Samtang ilubong na karong kaganina no, gilubong na kaganina mga kabombo no ang 16 anyos nga biktima. Di ipaabot usab nga lagi nagtambong-tambong yung mga kabombo yung mga pamilya, paryente ug kinsa pa na di mga kabombo no nga alang lagi siyang katapusang paghatod ug paghatag usab og respeto. Oras sa Bombo Radio 38 minutos ang nakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, mga sukintig paminaw, mo katusab no ang pipila ka mga nagunang balita nga itong nahagpat sa balitang lokal. Oy, samtang mga kabombo, no, diri usab kita balitang lokal gihapon niya itong mga nasakmit kung nakuha nga impormasyon mga kabombo nga mga balita. Diri kay lagi nakapagawas og 1.2 milyon ka pesos nga assistance ang project lawa at binhi ngadto kini mga kabombo sa usa ka gatos ka partner beneficiaries didto kini mga kabombo sa sulok Davao del Sur ni adtong Agosto 24. Lakip sa nakadawat mga kabombo ang benepisyaryo. Gikan kini sa barangay Osmeña, no, ug lain usab mga kabombo ka 50 gikan usab sa barangay Poblasyon. Matag sa kadila nakadawat gilayon og 10,200 ka pesos nga financial assistance nga mikabat usab mga kabombo no sa kinatibuk ang 1 milyon ka pesos nga gipang-apod-apod sa maong adlaw. Nugang pa, gitumong usab ang mga programa, dili lamang no, sa paghatag og kining pinansyal nga tabang, kundi sa pagpalig no, sa mga kabombo no, sa food security, sustainable livelihood o climate resilience sa mga komunidad. Kabayan no, sa mga kabombo no, sa mga project lawa at binhi, ang kining paghatag og community-based interventions o capacity building activities aron nga matabangan ang mga pamilya nga mas makapangandam no batok kini mga kabombo sa environmental o livelihood challenges. Ipaabot usab no nga magamit mga kabombo sa mga benepisyaryo ang kining tabang isip lagi usab dugang suporta sa ilang mga proyekto o panginabuhian nga nalambigit sa maong programa. Sa pagkakaroon, padayon ang maong implementasyon sa project lawa at binhi sa mga komunidad mga kabombo nga lagi nang inahanglan og suporta aron mapalambo usab ang mas lig-on nga produktibo, malintaron usab nga tinubdan sa pagkaon o panginabuhian. Oras sa Bombo Radio 41 minutos ang nakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, mga suking tigpaminaw, mausap ka na ang pipila. Samtang sa laing bahin, diri kita. Kay lagi, Panguluhan usab ni Davao City Police Office City Director Police Colonel Peter Bozon Madria, Colonel Madria mga kabombo, ang kining final coordination meeting alang usab sa Oplan Calinaw 3 niadtong Agosto 25 kun kagahapong adlaw na sa Kapanalig Hall sa New Admin Building mga kabombo. Pitambong usab sa meeting ang mga opisyal sa DCPO, representative usab sa 103rd Infantry Raptor Brigade, City Social Welfare and Development Office, City Traffic and Transportation Management Office, Bureau of Fire Protection, stakeholders o force multipliers. Kini mga kabombo gitumong usab ang mga final coordination aron usab siguro no nga hapsay ang pagplano, deployment ug kini usab lagi no nga pagtinubangay sa tanang ahensya sa wala pa ang pagpatuman usab sa Oplan Calinaw 3. Dugang pa og ang kining community-based initiative mga kabombo nagpunting usab kini no sa pagpalig-on sa relasyon tali sa kapulisan o mga residente. Pinaagi kini mga kabombo sa peace and security programs na nakaangay usab no sa paghinahanglan sa matag komunidad. Lakip usab sa giandam, lagi ining koordinasyon sa security personnel, traffic management, emergency response o social welfare support aron nga mas organisado no ang kini nga mga operasyon. Pagkakaroon, gipasiguro usab sa DCPO nga andam na ang kining mga nalambigit nga ahensya o partner groups alang kini sa implementasyon sa programa nga gitumong sa pagpaligo ni usab sa kalinaw, seguridad o community cooperation sa nagkalain-laing lugar mga kabombo no dinhi sa tong dakbayan sa Davao. Oras sa Bombo Radio, 43 minutos na nakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, mga suking paminaw, mausap ka na ang pipila ka mga nagunang balita sa itong mga balitang lokal. Gani
sa sunod usab dato nga gapatukion kuna pagatukion mga kabombo. Kabahin no siya ba ni ining gikumpirma sa Santo Tomas Municipal Police Station nga super white mga kabombo nga gamit sa panglaba ang nasagol sa maong Diyos nga nainom usab sa pipila ka estudyante didto kini mismo sa Tulalian National High School ni adto lamang nga Agosto 24. May kabahin na siya meaning ang mga dugang detalye mga kabombo. Taon ato anang pag-asayron. Apanayha kita nga magpadayon, maminaw sa kita o pipila ka mga pahinumdom. Stand by. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talan-awon. Ana pa kitay ura sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretsyo ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gatas sa inahan ang makahatag og nutrients o antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas o babatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas o balayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan o ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mupadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba, kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code. Umas na ilang Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado. Kaya naporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kalsada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagtuman niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016. Kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mo gamit sa tandang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di baka nakahunong sa red light portion sa highway aron kalikayan ang disgrasya o dakong multa. Ikatulo, ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013. Gilikayan sa maong balaod ang dugoong mga disgrasya sa kadalanan, rason nga bugat ang silot nga ipahamtang sa mga motorista nga makasupak niini. Ang Children's Safety on Motorcycles Act of 2015. Gidid-an sa mga balaod ang pagpasakay sa mga bata sa motorsiklo nga doon naging kusgon nga dagan nga 60 km kada oras pataas. Ang Motorcycle Helmet Act of 2009. Gimanduan ang mga individual nga dili mo sakay sa motorsiklo ug magbaton sa backriders kung walay sulob nga standard protective helmets nga gimando sa DTI nga dunay markings nga Philippine Standard ug Import Commodity Clearance gikan sa Bureau of Products Standards. Mga kabombo, pasidaan kini aron kamo nga motorista o biyahedor dili madisgrasya ug makamulta. Mga kaayuhan nga makuha sa motorista nga magsulob sa helmet. Una, kahatagan sa proteksyon ang ulo ug utok sa tao. Kini tungod kay ang maong bahin sa lawas ang labing sensitibo sa damyos nga kun dili ka panalipdan hayan ikamatay sa tao. Dakog tsansa sa survivability. Ang tao nga nagmaneho sa motorsiklo ug bisan ang iyang angkas kun kanunay batasanon ang pagsulob sa helmet sa matag biyahe itandi sa mga taong dili gahimo nini. Dakong disbintaha sa mga taong dili mag-helmet kay kun simbako mahiagom sa disgrasya sila magastuhan sa pagpa-hospital, dugay makarecover ug dakong balda alang sa normal nga pagkinabuhi. Kanunaya usab ang paggamit sa helmet kung momaniho sa motorsiklo, kuyog ang backride o angkas aron likay sa dakong multa ug iwas pa sa ngilngig nga disgrasya. Strong family ties, good communication lines, trust and stability. Pipila lamang kini sa benepisyo sa mga pamilyang nag-enjoy sa dungan nga pagpangaon. Mahinungdanon ang dungan nga pagpangaon kay dini masayran sa mga ginikanan ang mga kabag-uhan silang anak.
Hilabi na sa ilang pagtungha o pag-ila-ila sa mga taong nakapalibot kanila. Busa matag buntagi ni kanan. Awhaga si ate, kuya o bunso. Sa dungan nga pagpangaon o dungan nga pag-ampo sa lamesa. Kay dunay panultihon, mas ligong pamilya, layo sa disgrasya si ate o kuya. Unsa kaminungdanon ang potassium sa lawas sa tao, makatabang ang potassium aron makaangkon og normal water balance ang mga cells body og fluids. Kinahanglan ang potassium aron mamintina ang normal nga blood pressure, transmit liver impulses og tama nga function sa cellular enzymes. Ang pagkaon nga abunda sa potassium mao ang saging, avocado, orange, watermelon ug uban pa. May hinungdanon ang potassium aron maubos ang blood pressure o malikayan ang sakit nga cancer. Ang sidlak sa adlaw ang may daghang benepisyo sa panglawas. Usa niini nga makatabang nga makaangkon og vitamin D nga may mahinungdanon nga papel sa panglawas sa usa ka tawo. Ang ngayang magpainit kada adlaw sulod sa 5 hangtod sa 30 minutos. Ang sunshine vitamin ang makatabang aron makaangkon og likon nga mga maskulo ug bukog gawas pa nga ma-regulate ang blood pressure ug ang blood sugar. Apan dili usab maayo kung sobra ang exposure sa sidlak sa adlaw. Ang maong pahinumdom ang hatod kaninyo sa Bombo Radio Chansan. Ang kape ang abunda kini sa caffeine, lakip na vitamin B2 o riboflavin, magnesium ug lain pang mga plant compounds. Sumala pa nga ipaubos sa kape ang timbang gumikan gipataas diini ang level hormone sa lawas aron nga moubos ang gimbugaton. Ang caffeine na makatabang aron nga mahimong alerto, gumikan mag-release kini neurotransmitters sa utok susama sa dopamine ug adrenaline nga makaapekto sa mood, energy, memory ug concentration sa usa ka tawo. Apan kung sobra usab ang pag-inom sa kape, ang dili kini makaayo sa panglawas. Mga gabayan aron dili apektado ang tingog sa tao. Likay ang paghinubrag gamit sa inyong tingog. Ipahulay usab kini kung kamo nagbaton sa balatian. Batasan na usab nga malikayan ang pagsingit-singgit. Tamdi ang pagbaton sa maayong teknik sa paginhawa kung ikaw usa ka mga awit o naghatag diskurso. Ayaw usab iduyan-duyan ang imong cellphone kung may kaistorya sa pikas linya. Mas maayo nga mogamit sa mikropono kung may buhaton nga pakigpulong aron kalikayan ang allergy o laryngeal cancer. Dugang sugyot sa health experts nga undangi ang pagpanigarilyo o pag-inom kung ikaw bisyoso. Batasan na usab ang pag-inom sa limpyo nga tubig aron muhatag kabasa sa imong vocal folds. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo. Oras sa Bombo Radio 50 minutos ang dekalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, mga sukiti paminaw, maayong pagbalik no sa atong programa nga Bombo Report sa afternoon edition. Kinigihapon ninyo makauban alang ning programa inyong alagad sa kahinan, Bombo Rayan Martinez. Din mga kabombo, karon usab sa itong paghisgutan, no, kabahin lagi nining food poisoning incident dito kini mismo no, sa Tulalian National High School sa Santo Tomas, Davao del Norte. Karon mga kabombo, no, giniimbestigahan sa Department of Education Region 11 ang maong insidente nga nahitabo kaniadtong Lunes mga kabombo, Agosto 24. Subay usab no sa eksklusibong pakikinabi sa Bombo Radio Davao mga kabombo kang DepEd 11 spokesperson na Henielito Dodong Atilio. 30 ka estudyante ang maong naapektuhan human nga makainom og kini nga laging gulaman nga gisuspetsahang nasagulan og bleaching o oxalic powder imbes nga asukar. No, hinungdan nga nakasinapi usab sila og pagsuka og uban nga mga sintomas. Pat usab sa mga estudyante, ang una nang gipagawas mga kabombo sa ospital apan gibalik human usab nga magpositibo sa calcium oxalate samtang 7 ang nagpabilin ubos kini sa pag-atiman sa ospital. Sa karon mga kabombo no, temporaryong gipahunong ang mga operasyon sa school canteen samtang ginahulat usab ang mga resulta sa maong investigasyon. Giputyag usab no ni Atilio mga kabombo nga ginatan-aw na gilayon sa DepEd 11 ang dugang nga mga lakang ug safeguards nga mahimong ipatuman aron lagi nga dili na mao sa mga kabombo ang susamang insidente sa mga tulunghaan. Kabahin ni mga kabombo gipaagi usab sa food safety training karong adlaw nga Huwebes kung no ang mga personnel mga kabombo sa kantin ang mapalig usab ang hustong pag-andam o gaya ni mga kabombo pagtipig usab og pagdumala sa pagkaon o ilimnon. Sa bahin gipahimangwan usab ang food handlers nga dapat gyud mga kabombo seryosohon no ang kalimpyo og food safety at ang mga estudyante. Oras sa Bombo Radio 50 sa nakalabay sa alas 5.
Mga kabombo, mga suking tigpaminaw, amo gato ang mga nagunang balita no sa itong mga balitang lokal. Facebook na kita mga kabombo dahil sa itong mga balitang nasyonal. Gaya mga kabombo, misaka na gilayon sa 31 o 31 ang ginaganon sa namatay lagi mga kabombo tungod sa iniusang epekto sa tropical cyclone Luis Maymay ug Nining. Nagip no sa ini ang southwest monsoon no kun habagat kini sumala pa sa Office of Civil Defense. Gani mga kabombo hangtod alas 6 sa buntag no karong adlaw nga Miyerkules Agosto 26 naka-record usab ang OCD og 19 ka nasamdan ug 3 usab ang na-missing. Ay tunod mga kabombo sa nagkalain-laing weather-related incidents. Labing daghan usab no ang fatalities mga kabombo sa Benguet. Aduna usab 15, lagip ang pulo sa Baguio City, duha usab sa La Trinidad, ug tulo dito mismo sa Atok mga kabombo nga lagi nalambigit sa landslides. Wala na-recover usab mga kabombo ang upat ka namatay matag usa sa Rizal ug Batangas, samtang adunay ubang kuano sab no dito sa Occidental Mindoro mga kabombo nga namatay sa La Union, Quezon City, Oriental Mindoro, Negros Occidental rather ug Caloocan. Dugang pa, di po basta-basta mga kabombo kay misaka na, no? Kung mikabat na sa 7.7 milyon katawo o 2.2 milyon mga kabombo kapamilya ang naapektuhan, samtang 28,910 usab ka individual ang nagpabilin sa 346 ka evacuation centers. Niabot to sa mga kabombo no, sa 5.5 billion ka pesos, lagi nining kadaot no, sa mong infrastruktura, o gani 1.9 billion pesos usab sa agrikultura, samtang mga 2,700 sa mga kabombo kabalay ang mga nadaot. Sa pagkakaroon, 104 usab ka syudad no, o munisipalidad ang ubos sa state of calamity, samtang 1.42 billion ka pesos na nga assistance no, ang kining na ipanghatag mga kabombo sa gobyerno. Sa bahin, 7 usab ka bagyo mga kabombo no, ang kiniliging posibleng mosulod sa Philippine Area of Responsibility sa pamatapos ang tuig 2026. Sumala sa pag-asa sa bulan sa Setyembre, wala pa gilayo nakita nga bagyo nga posibleng mulandfall sa nasod. Ando na usab posibilidad no, nga mahimong super typhoon mga kabombo ang kining pipila usab sa mga bagyong musulod sa Pilipinas. Samtang tungod lagi siya gipaabot usab nga pagsulod sa El Nino sa ulahing bahin usab sa tuig 2026 mga kabombo, posible nga mas muligo na mga bagyo ilabi na sa bulan sa Setyembre o bulan sa Oktubre. Ibo no nga pananglitan mga kabombo sa pag-asa lagi nining nahitabo niadtong tuig 2023 din 7 sa 11 ka bagyo no nga misulod sa Philippine Area of Responsibility kunpar ang maong nahimo nga super typhoon na. Oras sa Bombo Radio 56 minutos na nakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, samtang isa lang bahin diri kita. Gani buti ko sa mga kabombo sa National Bureau of Investigation Director Melvin Matiba. Lagi adunay giimbestigahang grupo sa gingong groomers. Ay nga nag-recruit lagi mga kabombo ug nag-aghat sa mga minor de edad sa pagbuhat og violenteng kalihukan. Matod pa ni Matibag mga kabombo, ang target sa maong grupo ang mga kabatanunan nga nag-edad gilayon og 12 years old hangtod 19 years old. Pinaagi usab kini sa group chats. O diin una sila mga kabombo nga duolon ilhon na siya pang ilang personal nga background ug sa ulahi tudluan kuno no sa mga delikadong mga buhat. Karon mga kabombo gikumpirma usab sa NBI no nga nakasulod sila sa maong group chat apan kalit lang nga nawala o nabungkag kini ay ha nga mahuman ang ilahang pagsusi. Dugang pa mga suking tigpaminaw bana-banano sab no ni Director Melvin Matibag nga mukabat gyud sa halos 1,000 likod basta-basta mga kabombo ang mga miyembro kadaghanan pa gyud niini mga Pilipino ug aduna usab gikan no, sa ubang nasod. Gisusi sa pagkakaroon sa mga NBI mga kabombo lagi kung adunay koneksyon ang maong grupo sa Ateneo de Zamboanga University shooting ug sa uban pang bag-ong school violence incidents. Lagi po sab sa ilahang gina-profile mga kabombo no, kaniligi mga tao nga nag-share o mitan-aw sa maong live stream sa mao nga insidente. Sa pagkakaroon, nakikoordinate usab ang NBI sa Meta, sa Department of Information and Communications Technology usab kundi ICT ug Cybercrime Investigation and Coordinating Center aron
mapalig-on ang investigasyon sa online radicalization o kung radicalization mga kabombo o harmful content. Oras sa Bombo Radyo 58 minutos ang nakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, mga sige, hindi pa minamosok ka na ang mga nagunang balita sa atong balitang mga nasyonal. Doon mga kabombo, mga sige, hindi pa minaw, diri kita nga bahin kay lagi, gidiagnose sa Department of Finance ug Bangko Sentral ng Pilipinas ang desisyon sa Moody's ratings no kay bali ng investment grade na Baa2 credit rating sa National Pilipinas uban kini sa stable outlook. Matod pa ni Finance Secretary Frederick Kundo nagpakita sa mga assessment nga nagpabiling no ang macroeconomic fundamentals sa nasod. Bisa na doon global energy shock o paghina sa mga kabombo sa public infrastructure spending. Kundi usab sa Moody's nga broadly on track gihapon no ang fiscal consolidation, consolidation ug debt stabilization mga kabombo apan nagpabilin gihapon ang risgo sa weak confidence political development ug kay posible no nga pagkadilatar sa revenue measures. Oras sa Bombo Radyo 59 minutos ang nakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, mga suking tipong binaw, mausap ka na ang mga nagunang balita na atong nahagpat alang ning takna. Naghanting salamat mga kabombo sa pagpaminaw sa atong programa na Bombo Reports Afternoon Edition. Kini inyong nakauban alang ning programahan yung alagad sa kahanginan, Bombo Rayan Martinez o gato ng dawaton sa pikas linya ang Bombo Network News Evening Edition. Taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network This Evening Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ito ay araw ng Miyerkules mga kabombo, Agosto 26, 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, si Senator Cheese pinalahanan ng House, ang Defense Panel at ang mga kapwa Senator Judge na kanilang paglabas ng komento sa umuusad na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ang prosecution naman naniniwala sa template na sagot nitong sina Gina Acosta at Limuel Ortonio, habang ang prosecution at ang defense nagkainitan sa issue ng speculative na mga tanong sa impeachment trial. Sa ibang balita, abangan mamaya ang Department of Justice nanindigang may sapat na ebidensya ang kanilang pagsasampa ng kasong grave threats laban kay Vice President Sara Duterte. Samantalang Bureau of Jail Management and Penology naman nilinaw na hindi nadulas si Senator Jingo Estrada sa banyo ng naturang kulungan. At sa provincial report, abangan din mamaya mga kabombo, oil spill sa may probinsya po ng Isabela nagdulot ng pangamba sa maraming mga mangingisda. Sa balita sa bayong dagat, abangan din mamaya 14 na sanggol na sawi sa sunog sa isang pagamutan dyan sa may Pakistan. At sa sports news, abangan din mamaya si Alex Ayala at ang kasamang si Felix Oguer Aliasime, maagang nag-exit sa US Open. At live nationwide via satellite, narito ang detalye ng ating mga balita. Sa pagsisimula ng Day 19 ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte, binigyan ng Senate Impeachment Court na maikling panahon si Attorney Virgil Ligutan para magpaliwanag ukol sa kanyang naunang post ukol sa misleading questions noong Agosto 12. Ang naturang post ay dati ng pinunahan ng defense team ng pangalawang Pangulo. Paliwanag na Attorney Ligutan, ang kanyang online post ay isang regular lamang na post kung saan ukol yan sa misleading questions. At ang kanyang teacher's instinct ang nagtulak sa kanya upang gawin ang kontrobersyal na pahayag. Balikan po natin ang paliwanag kanina ni Attorney Ligutan. Yes, I am a lawyer. But more than just a lawyer, first and foremost, I am a teacher. Isa po akong guro. Usa ko kang maestro. And I'm proud to be one. I have been a lawyer for almost 16 years, but I have been a teacher, an educator for almost 20. At alam ng ating mga magigiting na guro sa buong kapuluan na ang pagtuturo ay likas sa ating mga guro.
ang pagtuturo, ang pagtatama ng mali ay walang pinipiling lugar at walang pinipiling panahon. That's why I made that post. I was concerned that the statement made in open court that misleading questions are allowed will go unchecked. Iginit pa ng batikang litigator ng pag-post niya online na hindi pa tama laban sa sinumang miyembro ng defense team. Hindi rin na niya makatwiran na iangat ng defense team ang naturang issue sa Senate Impeachment Court dahil wala naman siyang nilabag na lumang panuntunan at hindi rin naman niya tinalakay ang merito ng umuusad na kaso. Ayon pa kay Atty. Ligutan, isa siyang abogado at guro kaya't magpapatuloy ang kanyang pagnanais na makapagturo kahit pa siya ay miyembro ng House Prosecution Panel. Now the defense is asking this court to act on my post. It is elevating it to a serious courtroom violation. But what did I violate? I did not discuss the merits of the case. I did not discuss the strength or the weakness of the oral arguments or evidence of either side. I only stated without mentioning any name, using the most neutral of font color and background, black and gray, without adding any emoticon, without splicing anything. What the rules of procedure simply provide, that misleading questions are not allowed even on cross-examination. Samantala, inabot naman ng 36 na minuto ang ruling ni Trial Presiding Officer Chis Escudero sa online post. At yung pagtukoy pa rin sa misleading questions. Inalakay din ng presiding judge ang paggamit sa ilang mga hindi akmang salita sa nagpapatuloy na impeachment trial tulad ng scam, scammer at iba pang kontrobersyal na mga salita. Ayon kay Senator Escudero, nanatiling bukas ang impeachment court ngunit hindi niya hahayaang mangyari ang trial by publicity sa korte tulad na lamang ng paggamit ng online platform para matalakay ang merito at iba pang salik na bumabalot sa kaso. Nagbigay din ng strict warning ang presiding judge at ibinabalang hindi lamang formal warning ang ibibigay ng korte laban kina Atty. Ligutan sa prosecution panel, sa mga defense counsel at maging sa mga kapwa niya senator judge sa hinaharap habang umuusad ang kaso. Nagbabala rin siya sa mga ito na itigil na ang pag-post ng commentary ukol yan sa trial sa alinmang social media page. Iginit ng senador ng paggamit ng online para mag-usig sa mga issue o pakialaman ng public perception o public opinion sa labas ng impeachment court ay nakakasira sa integridad at impartiality ng proceedings. To the prosecution, the primary duty of a public prosecutor is not to convict, but to see to it that justice is done. This duty is expressly stated in Canon 2, Section 31 of SIPRA, and echoed in Attorney Francisco versus Attorney Zuniga Lagman. The prosecution's object must therefore be the just resolution of the case, not victory at all costs. The corresponding duty of defense counsel is not to secure an acquittal at all costs. The Supreme Court reminded counsel for the accused of their fiduciary duty to provide competent, efficient, consensuous, and diligent representation. Under the same reason, counsel for respondent must faithfully protect their client's constitutional and procedural rights, rigorously test the prosecution's evidence, and hold the prosecution to the burden of proof governing these proceedings. To my fellow senator judges, including this representation, more than convicting the guilty and acquitting the innocent, the business of this court is to assure fulfillment of the promise that justice shall be done and is done. Bagay naman po yan mga kabombo ng mismong ruling ng trial presiding officer si Senator Chis Escudero. Balikan pa po natin yung umusad na Day 19 kanina. Ilang mga senator judge ang gumisa doon sa hostile witness na si Ortonio at ilan din po sa kanila ang mistulang nainis at nairita doon sa kanyang mga kasagutan. May live report dyan si Bombo Jello Aganan. Genesis, tila nag-isa nga rin sa pagtatanong ng ilang senator judge ang pangalawang hostile witness na si Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio sa ika-19 na araw ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Sa pagtatanong ni Senator Judge Francis Kiko Panghilinan, agad na kwestiyon nito ang testigo kung pangkaraniwan ba ang pagbabayad sa mga informant ng gamot na nagkakahalaga ng halos 122 million peso sa loob ng 9 na buwan ng mga confidential na operasyon ng Office of the Vice President. Kasunod nito, kwestiyon din ni Panghilinan ang naging proseso ng OVP sa pagsagot sa Audit Observation Memorandum o AOM na inilabas ng Commission on Audit kaugnay sa pagbili ng mga naturang gamot. Bakit aniya hindi binuksan ni Ortonio ang sealed documents ng mga acknowledgement receipts upang masuri ang mga ito at makasagot ng maayos sa naturang AOM? Tugon ni Ortonio, nakasaad sa Joint Circular Memorandum ng COA na may mga nakatalagang tao lamang para buksan ito. Ngunit hindi na kontento rito si Panghilinan at iginiit na maaari naman umanong humingi ng clearance si Ortonio para mabuksan ito. Ngunit mas pinili aniya ng opisyal na hindi ito gawin. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag o ang pagtatanong ni Senator Judge Francis Kiko Panghilinan kay Lemuel Ortonio. Sabi nyo, nung natanggap nyo yung AOM, you went point by point sa mga issues, tama? Yes, sir. Ang tanong, bakit di nyo binuksan yung sealed envelope doon sa ARs? Kasi andun lahat ng mga acknowledgement receipt. Bawal ba? Sir, I did not open, sir, because at the time, sir, the AOM indicated that we are requested to submit the documentary evidence of payments. And that is the acknowledgement receipts. That is what you are being required to submit. To submit, sir. So Yes, should sir. you not have gone through the acknowledgement receipts to check? Because you're being asked to submit the documentary evidence of payment and to check if the ARs are actually documentary evidence acceptable? Sir, yun na po yung nabigay sa akin ng Special Disbursing Officer, sir. So, No, okay. The question is, why didn't you open the envelope? the JC, sir, indicates, sir, that there are only certain individuals who have access You could to get the- clearance. Could you? Sir, that's what Of course you can. I did not ask anymore, sir, because I parang respectfully in-acknowledge ko na kung ano yung nakalagay sa JC, sir. Sinusugan ito ni Senator Judge Raffy Tulfo ng mga katanungan kung bakit hindi man lang kwestiyon ni Ortonio si Colonel Raymond Lachica sa mga dokumentong isinumiti nito kaugnay ng milyong-milyong pinambayad sa mga informant para pambili ng umano'y mga medicine supplies. Tugon ng testigo, hindi na niya kwestiyon pa si Lachica dahil tiwala naman umano siya na ginawa nito ng maayos ang kanyang trabaho. Dahil rito, binigyan diin ni Tulfo na hindi makabuluhan ang mga sagot ni Ortonio at tinawag niya itong quote-unquote Mumbo Genesis nagtatanga-tangahan. Tumugon naman rito ang testigo at iginiit na ginawa lamang umano niya ang dapat niyang gawin o dapat niyang gampanan na trabaho ng mga panahong iyon. Kung kaya't sinabi niya na na-offend niya siya sa mga pahayag ng Senador Hukom. Narito pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pagtatanong ni Senator Judge Raffy Tulfo kay Lemuel Ortonio. Sir, for me, it really defies logic. Sayang po yung pagkatalino mo rito. Nasira po yung pagiging isang matalino mong tao. Nakakahiya po dun sa mga eskwelahan na kung saan ka nag-aral at nag-graduate. Because ngayon, pinakita mo na nagsasalita ka na para kang, sorry sir, nagtatanga-tangahan. Salamat po sir. Pasensya na sir. Your Honor, with all due respect, Your Honor, I personally take offense of that comment, sir. I actually just did my duty, sir. At the time, sir, I believe na yun po yung kailangan kong gawin bilang isang empleyado po, sir. And I did my work, sir, based on what was tasked of me, sir, including the limitations that I can do to the duty that I will be doing, sir. So you're talking about limitation. Ikaw ang deputy COS and then malapit ka kay VP Sara and then pirma mo ang nakasaad doon sa AOM. So karapatan mo po magtanong.
Okay? Now, you're talking about taking offense. Paano naman po yung mga taong bayan? They're being offended sa paglulustay nyo ng pera. Lumilito na parang nilulustay ang pera dito eh. Samantala, Bombo Genesis, tinawag naman ni Senator Panfilo Ping Lacson na stupid ang naging trabaho ng Office of the Vice President matapos ibunyag ng Senator Judge na halos magkapareho lang ang regular at confidential programs ng ahensya para sa taong 2022 at 2023. Maging ang mga espesipikong aktibidad aniya ay hindi man lang binago sa Physical and Financial Plan na isinumite ng OVP sa Department of Budget and Management. Narito pakinggan naman natin ang mga naging pahayag ni Senator Judge Panfilo Ping Lacson. Sabi ko kanina, kayo naman ay mukhang matalinong tao at matalinong witness. Ano pong analysis nyo dyan? On the Very simply, paano nyong i-analyze yung ganitong klaseng mga descriptions? These are the activities that will be done, I sir. know. Pero Yes, kung sir. i-analyze nyo, ano ibig sabihin nito? Hindi ba ito insulto sa common sense? Hindi man lang nyo binago ng konti, at least si Colonel Chica siguro ito. No? Unang-una, regular program, sana man lang, pagdating sa PFP, binago nyo yung nomenclature. Tapos, under the physical target, yung column, sana man lang, binago nyo yung activities. Copy-paste eh. Again, ulitin ko, tingin ko sa inyo, matalinong tao, matalinong witness, anong tingin nyo rito? Kung i-describe nyo in one word. Sir, I cannot... Ako na mag-describe. I think it's stupid. Sana man lang, binago-bago niya ng konti. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Kaugnay din po ng balitang yan, mga kaumbo, tinanong din ni Senator Erwin Tulfo si Office of the Vice President Assistant Secretary Lembel Ortonio kung hindi man lang siya nagkaroon ng katiting na duda, quote-unquote, sa pinipirma ang mga dokumento mula sa Office of the Vice President, lalo na sa mga questionable acknowledgement receipt na isinusumite ng security officer na si Colonel Dante Lachica. Ayon kay Ortonio, nakabase lamang ang kanyang desisyon at aksyon sa mga dokumentong ipinapresenta sa kanya. Tanong pa ni Senator Erwin Tulfo, paano makakasagot ng tama si Ortonio sa mga katanungan kung wala naman siyang kaalaman ukol dito? Ang tanging paraan lamang para na magawa ito anya o ayon sa senador ay ang pagsisinungaling. Balikan po natin ang naging sagutan ni Senator Erwin Tulfo at itong si Assistant Secretary Ortonio. Hindi ko lang ninyo naisip, or didn't you tell the Vice President, ma'am, ano ho kaya? Pwede bang tanungin ninyo ito or pwede ba silipin? None at all, hindi mo lang nakausap si VP. Hinayaan nyo lang hinayaan na tumuloy-tuloy for several months, several quarters yung ganitong klaseng expenditure. Nobody informed the Vice President. Sir, hindi naman po na hinayaan, sir, because all the replies naman po, sir, are also given to the Vice President for her review and final approval before it is being signed and to be sent to the Commission and When you Audit. sign the report, sir, alam na po ni VP. Is that what you're saying? Nakita niya na po na pinambili ng ganito, ng information, ng gamot, ng mga lamesa, na alam na ng VP before you signed it. Before I signed it, sir. So dumaan na sa table ni VP. Yes, sir. Kindly wind up, Thank you po, Ginong Testigo. Mr. Presiding Officer, thank you. Thank you, Senator Judge Erwin. Din po yan ng sagutan nitong sina Senator Erwin Tulfo at itong si Assistant Secretary Ortonio. Samantalang prosecution hindi raw naniniwala sa template na sagot nitong si Gina Costa at itong si Asek Ortonio, habang si Deputy Speaker Garin sinabing napakalinaw daw na tila pingpong ang pahayag ng dalawang testigo. May live report si Bomboana ni Soberano. Naniniwala ang House Prosecution Panel na template at tila pingpong ang naging mahayag ng dalawang hostile witness na sina Gina Acosta at Limuel Ortonio.
Tugon nito ni Prosecution Spokesperson Representative Zia Alonto Adyong, Deputy Speaker Janet Garin at Deputy Speaker Paulo Ortega matapos singa ng reaksyon sa tanong na tanging sina VP Sara lamang at Colonel Dante La Chica ang may alam kung paano ginamit o ginastos ang confidential funds. Ayon kay Deputy Speaker Ortega, maaring mahalintulad ang dalawang testigo na kalimot dahil walang alam kung saan napunta ang confidential funds. Itinuturo din ng dalawa na sina VP Sara at Colonel La Chica lamang ang may alam kung saan napunta ang pera. Pakinggan natin ang tugon ni Deputy Speaker Paulo Ortega. Witness po, baka pwede na po silang tawaging kalimot kasi para nakakalimutan nila lahat yung mga ginagawa sa yung mga trabaho nila. So kalimot, hindi ko alam, I don't know. So imposible po yun siguro mangyari kasi ang tagal na po nila sa trabahong yan at for the longest time yan po yung ginagawa nila. It's very irresponsible on their side. Para naman kay House Deputy Speaker at Iloilo Representative Janet Garin, tila ping-pong ang pahayag ni Acosta at Ortonio dahil parehong itinuturo sina VP Sara at Colonel La Chica kung saan napunta ang confidential funds. Sinabi ni Garin ang testimonya ng dalawang testigo, iisa ang common factor ng mga nakuhang impormasyon. Ito ay nagtuturo sa isang tao at ito si Vice President Sara Duterte. Pakinggan natin si Deputy Speaker Janet Garin. Ang masasabi ko lang dyan, tila ping-pong. Hindi natin alam kung ito ay estratehiya ng depensa. Hindi natin alam kung ito ay estratehiya ng ating hostile witnesses. Pero very glaring na nagkakaroon ng ping-pong na kung sino nakaupo ay sasabihin niya hindi niya alam at itutulak niya sa iba. Pero balikan natin, ano ba ang nailantad ng ating hostile witnesses ni Ma'am Gina Acosta at ni Sir Lemuel Ortonio? Ang sinabi ni Ma'am Gina Acosta, sa kanya nakapangalan ang tseke, kinuha niya ang pera, binigay niya kay Colonel La Chica sang-ayon sa direktiba ng kanyang superior who is the Vice President Inday Sara Duterte. Ang sabi naman ngayon ng Assistant Chief of Staff ni Sir Lemuel Ortonio, may mga pinirmahan siya, alam niyang may pinagkagamitan, ngunit hindi niya alam ang details ng mga ito. Inihayag naman ni Prosecution Spokesperson Representative Zia Alonto Adyong na kontento sila sa naging pahayag ni Presiding Officer Chis Escudero kaugnay sa naging itong official statement ngayong araw ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa sub-judice rule. Pinagsabihan kasi ni Escudero ang lead counsel ng depensa na si Attorney Sheila Tizon na ipaabot kay VP Sara ang babala kaugnay sa paglabag sa sub-judice rule. Sinabi ni Escudero na maglalabas din ang korte ng guidelines ukol dito. Pakinggan natin si Prosecution Spokesperson Zia Alonto Adyong. The mere fact that the presiding officer was requested to also channel that advice to the defense indicates really that there is something not right when it comes to the kind of sayings or attitude of the way the Vice President describes this ongoing impeachment trial, diba? So somebody really has to advise her to behave. Yun lang talaga. I think it would also give to her advantage, no, for a change, no. It will give her for a change. It will give her something to her advantage if she just simply follow after following this ruling of the court to just simply remain silent about how the proceedings are being conducted in the Senate, so that her defense team will no longer be requested to also respond to issues that may arise in the future should the Vice President come out with another statement again questioning the trial. Kasi meron ng basis ang pwedeng gamitin ng prosecution at ito na yung ruling ng impeachment trial. Siya
Paghahain naman ng prosecution bilang testigo sa susunod na linggo si Attorney Michael Wesley Poa na dating Chief of Staff ni VP Sara sa Department of Education at bahagi ngayon ng kanyang defense team. Ayon kay lead prosecutor at Batangas Representative Jervil Luisro, tututukan ng pagdinig ang umunoy maling paggamit ng 112.5 million na confidential funds ng Department of Education. Naka-schedule ding tumestigo si Philippine Statistics Authority Assistant National Statistician Marisa Grande sa September 2. Sinabi ni Senate President at Senate Impeachment Court Presiding Officer Francis Keith Escudero na maaring tumestigo si POA sa September 1 kung hindi makadalo ang dalawang military witness na sina Colonel Manaros Boransing at Colonel Magtanggol Panopio. Samantala, kinisyon ni House Prosecution Spokesperson at dating Surigao del Norte Representative Ace Barbers ang umano'y magkatulad na sagot ng dalawang opisyal ng OVP na sina Ortonio at Acosta. Ayon kay Barbers, paulit-ulit na itinuturo ni na Ortonio at Acosta si VP Sara at si Colonel Raymond La Chica. Sinabi ni Barbers na maghahain pa ang prosecution ng iba pang mga testigo at dokumento habang nagpapatuloy ang impeachment trial. Pakinggan natin si dating Representative Robert A. Barbers. Yung testimonya ni Ortonio makakadagdag bigat doon sa unang testimonya ni Acosta saying na ibinigay niya kay Colonel La Chica na alam natin at alam ng lahat na siya ay hindi bonded, hindi siya special disbursing officer at wala siya dapat kinalaman sa paggamit nitong pondong ito because ang sinabi ni Ortonio hindi siya organic. Much more reason na bakit mo binigay sa kanya. Di ba? Hindi ka naman pala organic, hindi ka kasama doon sa organization where the disbursement of these confidential funds mailalagay sa kamay mo na hindi ka disbursing officer, hindi ka rin bonded officer. Mula dito sa Senado, Bombo Anagi, Bondanyo Soberano ng Ulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Meron na tayong 24 minutes makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa kaugnay pa rin po mga development, kinwestiyon din ni Senator Raffy Tulfo kung bakit hindi man lang tinanong ni Assistant Secretary Lemuel Ortonio ang mga pangalang nakalagay sa acknowledgement receipt ng Office of the Vice President kahit halatado lang mga ito ay hindi raw totoo. Hindi naniniwala si Tulfo na hindi man lang napansin ni Ortonio ang mga kakaiba o hindi raw karaniwan na mga pangalan. Tanong ng senador, nakapikit ba ng pumirma etong si Ortonio noon? Pare-pareho rin kasi anya ang halaga at pangalang nakalagay sa mga resibo at imposibleng hindi man lang ito napansin ni Assistant Secretary Ortonio. I was not able to ask anymore on Why not? It's part of your job. In fact, pumirma ka doon sa pag-reply mo sa IOM. I asked sir so pumirma ka nakapikit. Yes, sir. No sir, hindi naman po na nakapikit sir because nagtanong naman po ako sa security officer namin sir on how it was released or implemented on the ground. So kung ano po yung nabigay na information sir, yun po yung nailagay ko sa pag-draft po ng reply to the AOM. Hindi mo rin tinanong bakit pare-pareho yung signature sa different names ayon sa NBI, forensic, tapos pare-pareho yung handwriting sa different names, parang isang tao lang nag-fill up, meron pa nga walang signature at nag-receive ng by the hundreds of thousands each. Pinagtatawanan tayo ng tao, etc. Why? Did you not ask? Ayon pa kay Senator Raffy Tulfo, edukadong tao itong si Ortonio kaya tiyak na batid niyang hindi akma ang ilang mga pangalan na nakalagay sa mga resibo o acknowledgement receipt tulad ng apelyidong Pusa, Pagong, Belat at iba pa. Gid pa ng mambabatas parang nagmamaang-maangan lamang si Ortonio sa naturang issue. Uling inulit ni Senator Tulfo ang umunoy blind loyalty ng mga ito sa kanyang head kaya posibleng hindi na nila pinansin ang mga kamalian. Sir, at the time sir, hindi ko po nakita yung mga acknowledgement receipts sir.
I was only made aware of the acknowledgement receipt, sir, when it was already shown during the HOR na mga hearings, sir. Hindi kasi pag nagtanong ng attachment, then di ba sabi mo, you ask questions point by point, you investigate, then kinuha mo sa mga dokumento, and then pinakita sa iyo, and then nagtanong ka point by point like you said, and then you are a very educated person, you should have asked a lot of questions to satisfy dun sa request ng COA. Sir, Kasi tulad yan, po sa pagong. Imposible hindi mo nakita yan. Tapos pare-pare yung pirma sa isang same handwritings para sa napakaraming pangalan at saka isang pirma sa napakaraming pangalan according to the NBA forensic. You didn't ask? Sir, at the time po, sir, I did not see the acknowledgement receipts. Come on, sir. Napakatalino mong tao sa credentials mo. Dating professor, Ateneo, UP, di ba? And then, now, parang, sorry sir, parang nagmaang-maangang ka. Again, is it blind loyalty? Thank you po. Bahagi pa rin po yan mga kaumbon nagsagutan ni na Senator Rafi Tulfo at Assistant Secretary Ortonio. Ang prosecution at ang defense nagkainitan din sa issue ng speculative na mga tanong sa impeachment trial habang si Senator Judge Padilla sinuri rin ang papel ng confidential funds sa pag-iwas sa assassination nitong si dating Senator Ninoy Aquino at ng mga nangyari o naganap na mga pangamaril sa mga eskwelahan. May live report dyan si Bombo Jaira Hangayo. Yes, Mombo Genesis, nagkaroon ng sagutan sina House Private Prosecutor Attorney May Vinagracia at Defense Counsel Attorney Christine Ferrer kaugnay ng pagtutol sa isang tanong kay Limuel Ortonio mula sa Office of the Vice President sa pagpapatuloy ng impeachment trial laban dito kay Vice President Sara Duterte ngayong araw ng Agosto 26. Binigyan din ni Attorney May ang tatlong pangunahing posisyon sa Office of the Vice President, ang Assistant Chief of Staff at mismong si Vice President Sara Duterte at iginiit na matapos sabihin ng ilang opisyal na wala silang sapat na kalaman sa liquidation, disbursement at recording, si Vice President Sara Duterte na lamang umano ang may buong kalaman sa confidential funds. Narito balikan natin ang naging kaganapan sa impeachment court. Kanina sinabi mo na ang top 3 officers ng OVP ay ikaw as Assistant Chief of Staff, ang Chief of Staff, at ang Vice President herself. Tama ba? Yes, ma'am. Ngayon, sinabi mo na wala kang alam tungkol sa drafting ng liquidation reports. Tama ba? Wala ka ring alam sa disbursement ng confidential funds. Wala ka ring alam tungkol sa recording relative to the confidential funds. Tama ba? Yes, ma'am. Ito rin yung naging posisyon ng Chief of Staff. Wala rin siyang alam tungkol sa mga bagay na to. Ngayon, tama bang sabihin na dahil kayong tatlo, ang top 3 na officers or officials ng Office of the Vice President, si Vice President lamang ang may alam tungkol dito sa mga bagay na to? Objection. What's the ground, Christine? Speculative, Your Honor. If you know, Your Honor, again, Your Honor, we don't want to belabor this point, Your Honor, but Defense Counsel keeps bringing us back to this point, Your Honor. The question does not become speculative simply because it's couched in a what if question, Your Honor. And besides, Your Honor, this honorable court has already ruled and has already directed the witness to Your Honor, answer, Your Honor. The counsel would want the witness to speculate on the state of mind of the Vice President. No, Your Honor. Iginiit naman ni Attorney May na nakabatay ang tanong sa naunang pag-amin ng saksi anya hindi na dapat paulit-ulit na nagpapalit ng grounds of objection dahil maaari itong makapagpatagal sa paglilitis. Agad namang umapila si Attorney Christine Ferrer at unang ibinasang objection sa speculation bago ito binago ang pagtutol bilang quote-unquote incompetent. Narito balikan natin ang naging sagutan kanina sa impeachment court. Let me answer it in 2 points, Your Honor. Please, counsel, briefly. Yes. It's not speculative, Your Honor, because there was already an admission that they are the top 3 officials of the OVP. Now, the answer would be based on that admission, so it's not speculative. The question would only be speculative. It's completely conjectural, Your Honor. And second, Your Honor, the only reason I repeated the answer because
the witness himself requested me to repeat, but prior to me repeating the question, the Honorable Presiding Officer has already made a ruling. Your Honor, we will be squandering away time if every time I would repeat a question, the Defense Counsel would all of a sudden invoke another ground for objection. We're about to break for lunch, so let's end it on a good note. Yes, but finally, Attorney Christine. I will revise my objection, Your Honor. Incompetent. Yan ang mga naging sagutan kanina sa impeachment court. Samantala sa isinagawang interjection naman ng mga senator judges, naghain si Senator Judge Robin Padilla kung maaaring nabuhay pa hanggang ngayon si former Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. kung mayroon itong confidential funds na maaaring gamitin para sa intelligence information at pag-iwas sa banta sa kanyang buhay. Inihain ni Padilla ang hypothetical scenario sa pagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte matapos mapag-usapan ang paggamit ni Ninoy ng alias na Marshal Bonifacio. Ang tanong ni Padilla ay bahagi ng diskusyon sa impeachment trial tungkol sa paggamit ng confidential funds para yan sa intelligence and security at kung hanggang saan maaaring gamitin ang naturang pondo para maiwasan ang mga banta sa mga opisyal. Narito pa ang mga naging kaganapan kanina sa impeachment court. Tuloy ko lang po yung ating tanungan. Opo. Pagkatapos po niyong sumagot, pwede pong pati na rin sa depensa. Meron din po akong tanong. Naniniwala po ba kayo na ang confidential fund para yaan po ay makakuha tayo ng impormasyon para makasave ng buhay, para makakaroon tayo ng law and order? If used properly, yes, Your Honor. Okay. Opo. Kayo po sa defense, naniniwala po ba kayo? Yes, Your Honor. Opo. Kung sa palagay niyo po, nung panahon na si Marshal Bonifacio ay may confidential fund at nalaman niya na merong magtatangka sa kanyang buhay, sa palagay niyo po ba buhay pa si Senator Benigno Aquino ngayon? Well, assuming, Your Honor, that the foreign occupants were those lone threats to his life, then probably yes, Your Honor. Salamat po. Kayo po? Actually, Your Honor, I'm not aware really of the circumstances during that time, Your Honor. So I can't really comment intelligently on that. Yes, opo. Yes, Your Honor. Sige. Si Marshal Bonifacio po ang may tuturing natin nagbigay ng daan para sa people power. Yung kanya pong pagkamatay. Opo. Siya po ay na-assassinate. Opo. Sa palagay niyo po ba, kung meron siyang confidential fund nung panahon na yun, ay nagkaroon siya ng information na merong assassination na magagawa sa kanya? Likely, Your Honor. Okay. Salamat po. Sa kanyang pangalawang tanong sa mga abogado na magkabilang panig kung naniniwala silang maaring napigilan naman ni Education Secretary Sani Angara ang mga insidente ng pamamaril sa mga paralan kung mayroon itong confidential funds, tumanggi si Attorney May de Villagracia na magbigay ng sagot dahil anya hindi siya maaring mag-speculate. Matapos iginiit ni Padilla na yes or no lamang ang hinihingi ng sagot, sumagot itong si Attorney May ng no, Your Honor. Nang tanungin naman si Defense Counsel Attorney Christine Ferrer, sinabi nitong maaari itong makatulong kung gagamitin naman ang confidential funds para sa surveillance sa mga banta. Narito pa ang mga naging pahayag at pagtatanong ni Senator Judge Robin Hood Padilla. Pangalawang tanong po. Palagay niyo po ba kung meron confidential fund si Senator former Senator Angara na sa ngayon ay Secretary ng DepEd, maaari po bang napigil niya ang mga shooting incident sa mga paaralan? I cannot speculate. Wala pong speculation. Sa tingin lang po nyo, kung meron siya, sabi niyo po kasi kanina, sumang-ayon po kayo, kung may confidential fund, maaring makapigil, makapagbigay ng kapayapaan, law and order. Sa palagay niyo po ba, kung meron siyang confidential, ano lang naman po yun? Yes or no? Kung hindi po kayo naniniwala, ay hindi, no? No, Your Honor. Okay, salamat po. Kayo po? It can, Your Honor, if the purpose of the confidential fund is to conduct surveillance, Your Honor, on the threats. So, kaino? Yes. Tama ba yung aking diction? Kaino. Salamat po. Salamat po.
Ang palitan ay pahayag at bahagi ng talakyan ng impeachment court sa paggamit at pangangailangan ng confidential funds, kabilang argumento kung maaari ba itong gamitin para sa intelligence gathering at seguridad. Live mula dito sa Senado ng Pilipinas, ito si Bombo Jaira Hanggayo. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Mula ho rito sa National Capital Region, update ho tayo mula dyan sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, mga kabombo. Ang Bombo Radio Philippines ay isa po sa mga pangunahing media network na naimbitahan para ho i-cover itong final command conference para sa nalalapit na halalan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nariyan live si Bombo Isa Cotoner. Maki-update tayo, Bombo Isa. Yes, Bombo Genesis, wala na ngang makakapigil sa gaganaping BARM parliamentary election sa September 14. Ito ang binigyan diin ng COMELEC sa final command conference na isinagawa ngayong araw sa Parang Maguindanao del Norte. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kahit may naitalang election-related incident sa rehiyon, hindi ito makakaapekto sa paghahanda at mismong pagsasagawa ng halalan. Dagdag pa ng poll body, hindi dapat magkaroon ng kahit isang presinto na makakaranas ng failure of election. Kabilang sa kanilang direktiba ang maayos na pagboto ng mga botante, tamang pagre-report ng mga electoral board at pagpapanatiling ligtas at kumpleto ang lahat ng election materials at kagamitan. Tiniyak din ng poll body na dapat nakapag-transmit ng resulta ang lahat ng presinto upang maging maayos ang proseso ng halalan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Yung halalan sa Bangsamoro, handa ang COMELEC kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ipinapakita po natin, wala na makakapigil sa halalan natin na ito. Bagamat may nangyaring insidente, isa lang po ang mensahe na gusto iparating. Kung ang Chief Minister na kaya nilang tambangan, pwede rin daw po nila sigurong iharas. Kaugnay naman ito, nagbabala rin si DILG Secretary John Vic Remulla sa mga kapulisan na nakadeploy sa BARM ngayon na mananagot sa kanya at kay Philippine National Police Chief Police General Melencio Narcartes Jr. sakaling magkaroon muli ng karahasan bago, habang umatapos ang halalan. Tiniyak ni Remulla na handa na ang naturang ahensya at Philippine National Police para sa darating na eleksyon. Ayon sa kalihim, magdadagdag ng nasa 5,000 police personnel upang palakasin pa ang seguridad sa araw ng halalan. Kumpiyansa rin si Remulla sa mga isinasagawang paghahanda at sa progreso ng security measures sa buong rehiyon bago ang September 14 elections. So, ganyan, pakinggan naman natin ang tinig ni Department of Interior Local Government Secretary John Vic Remulla. 98, konti-konti na lang, fine-tuning na lang. We'll make sure that nothing happens again. But 98%, all the polling machines are there, all the contingencies are there. Yung peace and order situation, like 5,000 police and additional police will be sent here. So confident naman kami sa mangyayari dito. This grand experiment will show that a Muslim nation can exist in a Christian country. And it's very important to not only to the Philippines but to the world. Bombo Isa? Yes, Bombo Genesis. Just 20 days before yung halalan, so far, isa pa lamang yung election-related incident na naitala dyan, yung pananambang last Saturday. Yes, Bombo Genesis, no, yun nga yung tinutukoy for COMELEC, Bombo Genesis, yan yung ating paglilinaw, no. Para sa perspective ng COMELEC, ito ay maituturing na nilang election-related incident dahil nga itong si Farm Chief Minister ay isa ring kandidato para dito nga sa naturang halalan. Ngayon, pero sa end naman ng Philippine National Police ay suspected election-related incident pa lamang ito. Actually, kanina ay nakausap din natin si PNP Chief, no, at sinabi niya nga na inatasan niya na rin itong BARM Regional Director pagkapunta niya nga dito sa command conference na tukuyin o hanapin na talaga kung sino yung nasa likod nitong pananambang sa convoy ni BARM Chief Minister Abdul Rauf Makakuwa, kasi hindi nila talaga tinatanggal o inaalis yung posibleng merong nasa likod talaga nito. At yun naman yung tiniyak ng Philippine National Police sa atin dito sa
parang Maguindanao del Norte, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Isa. Mula rito sa parang Maguindanao del Norte, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. 17 minuto bago sa mapit ang alas 7 ng gabi mga kabombo. Diyan sa may Department of Justice tayo, nanindigan po ang naturang ahensya na may sapat na ebidensya ang pagsasampa ng kasong grave threats laban kay Vice President Sara Duterte. May update dyan si Bombong Grand Hilario. Muling pinanindigan ng Department of Justice ang isinampa nitong mga kaso sa hukuman laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, kanyang iginit na mayroong sapat na ebidensya ang paghahain ng kaso kontra sa ikalawang Pangulo. May prima facie evidence anya para makasuhan ng Vice Presidente kung kaya't itinuloy na iakyat sa proseso ng korte ang kaso. Kanyang binigyan din na mandato ng kagurana na ihain sa hukuman ang kaukulang kaso sa oras matukoy ng prosekusyon na mayroon namang sapat na ebidensya. Magugunitang tuluyan ang sinampahan ng Department of Justice si Vice President Sara Duterte ng 3 bilang ng kasong grave threats. May kinalaman ito sa hayagang pagbabanta ng ikalawang Pangulo sa buhay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at former House Speaker Martina Romualdez. Ating balikan ang pahayag ng kagurana sa makarang panayam sa tagapagsalita kung saan ibinahagi nito ang patungkol sa paghahain ng kaso. Nangyari po is nakita po ng ating mga prosecutors is that there was prima facie evidence with reasonable certainty of conviction to indict the Vice President for the crime of grave threats, again, by means of the cyberspace, so Cybercrime Prevention Act. So at this stage, the information being filed in court, it's now within the jurisdiction of the court, ng RTC-QC, at sa kanila na po tayo titingin for further updates on what the process will be. Kahapon, ika-25 ng Agosto ay isinagawa ng Quezon City Regional Trial Court ang oral arguments patungkol sa inihayang manifestasyon at mosyon ng kampo ng Vice Presidente. Hiling kasi ng ikalawang Pangulo na mabasura na lamang ang mga kaso at mabawi o hindi na mag-issue ang hukuman ng arrest warrant kontra sa kanya. Subalit sa kabila nito, nanindigan ng Department of Justice na mayroong mga sapat na ebidensya para sa kasong grave threats kontra sa Vice Presidente. Samantala, ibinahagi naman ni Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez ang rekomendasyon ng kagurana na masampa ng kaso ang pulis na may-ari ng baril na ginamit sa makaraang pamamaril ng estudyante sa Tacloban City. Inirekomendang masampa ng kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide at physical injuries si Police Staff Sergeant Arla Rhea Pasensya. Ayon sa tagapagsalita, nakatakdang ihain ang mga nabanggit na kaso sa Family Court ng Regional Trial Court ng Tacloban City. Tiwalang Department of Justice na uusad ang proseso ng kaso na naayon sa panuntunan na batas para sa magkabilang partido. Ito si Bombo Grand Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa ibang mga balita ho tayo, itinanggi ng Bureau of Jail Management and Penology ang mga ulat na nadulas habang naliligo sa comfort room itong si Senator Jinggoy Estrada. Ayon sa pagsalita ng ahensya, si Jail Superintendent Jerex Bustinero, nakaramdam ng matinding pananakit ng tuhod ang senador habang naglalakad patungo sa kanyang scheduled medical check-up. Sinabi rin ni Bustinera na nakarinig umano si Estrada ng tila snapping sound mula sa kanyang tuhod bago pa nakaramdam ng matinding sakit. Nakatakda namang sumailalim ng senador sa knee x-ray sa isang pribadong ospital ngayon pong gabi. Kasunod na rin po yan ng naturang injury. Samantala sa iba pang mga balita mga kabombo, ang Project Ligtas, formal na pong inilunsad ng Department of Education. May report po dyan si Bombo Cindy Graida. Bombo Genesis, formal nang inilunsad ng Department of Education ngayong araw, ika-26 ng Agosto, ang Project Ligtas o Learning Institution Geohazard Tracking and Assessment for Safety matapos ang matagumpay na pilot testing nito noong Mayo. Isa itong advanced risk intelligence platform na gumagamit ng artificial intelligence at satellite imagery upang matukoy ang mga posibleng hazard sa bawat paaralan. Kabilang sa pangunahing feature nito ang AI-powered weather forecast na nagbibigay ng
impormasyon tungkol sa lagay ng panahon hanggang 10 araw ng maaga. Gamit din ng satellite images at hazard maps, natutukoy nito ang mga partikular na panganib sa bawat paaralan at nakapagbibigay ng early warning. Kabilang sa mga tinututukan nitong hazard ang baha, volcanic activity, landslide at lindol. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Department of Education Undersecretary Malcolm Garma. Isa sa mga pangunahing problema natin, no? Lalong-lalo na po sa Department of Education, yung madalas na pagdating ng mga bagyo at ibang klase ng sakuna. Kaya importante na maitala natin ano yung mga datos na maaring maging makabuluhan o importante para po sa ating eskwelahan. So, ito pong Project Ligtas ay pagsasama-sama ng mga datos para magamit natin bilang basihan ng ating mga desisyon at mga programa natin o interventions, no, na pwede nating gawin sa mga eskwelahan na dinadaanan itong mga kalamidad na ito. Layunin ng Project Ligtas o Learning Institution Geohazard Tracking and Assessment for Safety na makatulong sa mga paaralan at lokal na pamahalaan na mas maagang makapaghanda at makaresponde sa mga banta ng kalamidad, mabawasan ang mga araw ng kanselasyon ng klase at mapanatiling ligtas ang mga guro at estudyante. Hindi direktang nag-uutos ang platform ng class suspension, ngunit nagbibigay anya ito ng risk assessment na maaaring maging batayan ng mga local government unit at school authorities sa kanilang pagpapasya. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni Department of Education Undersecretary Malcolm Garma. Meron hong mga pagkakataon na pwede hong magrekomenda ang eskwelahan natin, no? Para kung kailangan nila magsuspinde ng pasok o kaya ay ready na ba silang bumalik sa kanilang paaralan after a calamity. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Graida, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Meron na ho tayong 10 minuto bago sumapit magkakabombo ang alas 7 ng gabi. Sa ibang mga development tayo, dako tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Meron pong oil spill na naganap dyan sa may bahagi po ng Isabela Province at nagdulot po ng pangamba sa mga mangingisda roon. May update dyan ng Bombo Radio Kawayan. Nababahala ang mga residente sa posibleng epekto sa kanilang kabuhayan matapos maitala ang malawakang oil spill sa karagatan ng barangay Digumaceda, Dinapige, Isabela nitong Agosto 25. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Jeffrey Delfin Mendoza, residente ng Dinapige, sinabi niyang maitim na ang tubig sa apektadong bahagi ng karagatan bagamat hindi pa matukoy ang lawak nito. Nakakapalaot pa naman ang mga mangingisda dahil partikular na bahagi lamang ng dagat ang apektado at wala pang naitatalang fish kill. Gayunman, pangamba pa rin ito sa mga residente dahil pangingisda ang pangunahing kabuhayan sa lugar. Maaaring umunong malagay sa panganib ang mga isda at magkaroon ng pangmatagalang epekto sa kabuhayan. Hindi pa tukoy ang pinagmulan ng langis bagamat may mga mining vessel na malapit sa lugar na patuloy na biniberipika ng mga otoridad. Yung talsik ng tubig doon sa may bangpa is maitim siya. So ibig sabihin marami po talaga yung oil. O ang barangay lang naman po na nakakasakop din is Digumaced, isang barangay lang po. Kasi ito po kasing Dinapige is naharangan po siya ng bundok. Samantala, agad namang inaksyonan ng Philippine Coast Guard ang insidente. Ayon kay Dinapige Mayor Vicente Mendoza, hindi natuloy ang aktual na inspection kahapon dahil sa malalakas na alon kaya drone muna ang ginamit sa pagmomonitor. Ngayong bumuti ng panahon, nakatakda ng magsagawa ng aktual na inspection upang matukoy ang lawak at posibleng pinagmulan ng oil spill. Patuloy ding minomonitor ang paggalaw ng langis dahil wala umanong kagamitan ng Coast Guard para direktang ma-retrieve ito. Samantala, hinikayat ng alkalde ang publiko na agad i-report sa DNR at Coast Guard ang anumang posibleng pinagmulan ng oil spill upang maimbestigahan at mapanagot ang responsable. Sir, kasi wala namang ibang vessel na pumupunta dyan, maliban lang sa mga dumadaan lang. Pero actually, sila yung nandyan na may vessel. And doon sa report din kanina, pati yung mining, mag-conduct din sila ng actual visit doon sa area. So wala din silang nakita.
Hindi natin alam kung vessel na dumadaan sa may area ng binapigi o yung vessel na gamit ng company. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marjorie de la Cruz, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Si Executive Secretary Ralph Recto naman kinumpirmang malaki ang posibilidad na hindi na matuloy ang 2026 barangay at sangguniang kabataan elections. May report dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Kinumpirma ni Executive Secretary Ralph Recto na malaking posibilidad na hindi matuloy ngayong 2026 ang barangay at sangguniang kabataan elections na nakatakda sa ng idao sa Nobyembre 2. Sa pagpunta ni Recto sa Iloilo para sa paglulunsad ng bagong Pilipinas Rice Distribution Program at Bawat Bayan Makikinabang Program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi niyang nagkipag-usap siya sa ilang senador at kongresista hinggil sa nakatakdang halalan. Ayon kay Recto, marami sa mga mambabatas ang pabor na palawigin ang termino ng mga kasalukuyang barangay at SK officials. Sinabi ni Recto na patuloy pa rin tinatalakay ng mga mambabatas ang panukalang pagpapaliban sa halalan upang mapag-aralan at mapagdesisyonan ito ng maayos. Nauna nang inaprubahan ng Senate Committee on Local Government ang panukalang ipagpaliban ng barangay at SK elections, kabilang ang mungkahing gawing 5 taon ang termino ng mga barangay at sangguniang kabataan officials. Gayunman, habang wala pang pinal na batas na magpapaliban sa halalan, nagpapatuloy ang paghahanda ng Commission on Elections para sa nakatagdang November 2 barangay at sangguniang kabataan elections. Barangay election, tinatalakay ngayon sa Kongreso yan. Posible na balita ko sa pakikipag-usap ko sa mga congressman at senador, gusto nila palawakin yung term ng mga barangay officials natin, barangay captain halimbawa, at posible yan na hindi matuloy yung barangay elections. Pero yan ay nasa Kongreso. Hinihintay lang natin kung ipapasa nila yung batas tungkol dyan. Si Executive Secretary Ralph Recto. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Yan naman sa may father sa Tornino Orius University sa may Butuan City. Nagpatupad po sila ng heightened security dahil po yan sa online threat. May update po dyan mga kabombo ang Bombo Radyo Butuan. Ipinatupad ngayon ng administrasyon ng Father Saturnino Orius University o FSUU sa kanilang elementary, high school at college campuses ang heightened security matapos suspindihin ang kanilang face-to-face classes dahil sa natanggap na online threat. Ayon kay University President Father Randy Jasper Ochige, bahagi ito ng kanilang mas pinalakas na proactive at security measures para sa mas mahigpit na safety protocols. Ipinatupad ito base sa kanilang close coordination sa Butuan City Police Office at sa City Social Welfare and Development Department. Dagdag pa ni Father Ochige, ligtas at well-guarded ang kanilang mga campuses na nagpapatupad na ng facial recognition protocol simula sa buwan ng Hunyo nitong taon at araw-araw na security checks sa mga papasok sa kanilang campuses. Nag-procure din sila ng karagdagang security equipment upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga campuses. Nagbigay na rin sila ng psychosocial support sa mga naapektuhan sa naturang banta, sabay hikayat sa lahat na iwasan ang pag-share at pag-forward ng mga hindi beripikadong impormasyon upang hindi ito makapagbigay ng alarma at takot. We are implementing heightened security at both Morelos and college campuses with additional security equipment being deployed and procured to further strengthen our campus safety. Mula rito sa Bombo Radyo Butuan, ito si Bombo Kevin Linac and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo! Bombo! Ang progresibong grupo naman naniniwalang dapat nang paharapin sa impeachment trial si Colonel Raymond Dantela Chica. May exclusive report dyan ng Bombo Radyo Rojas.
Naniniwala ang Gabriela Women's Party na dapat humarapa sa impeachment trial si Colonel Raymond Dante Lachica upang maliwanagan ang mga detalye sa paggamit ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Liza Maza, former Gabriela Women's Party List representative, sinabi nito, dapat busisiin ang naging papel ni Lachica dahil siya ang tinuturong pinagbigyan ng confidential fund na in cash ni former Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta. Ayon kay Maza, marami pa umanong dapat ipaliwanag sila Chika, partikular kung paano at saan ginamit ang pondong ipinagkatiwala sa kanya. Dahil dito, naniniwala ang grupo na nararapat lamang na ipatawag sila Chika sa impeachment trial at maaari rin itong maging hostile witness upang higit na matukoy ang kanyang mga naging papela sa paggamit ng confidential funds. Ko kailangan talagang ipatawag si La Chica kasi siya nga ang star eh. So, ang dami na talagang minention at napaka-susi ang naging papel niya, no, doon sa pag-ikot ng pera. Kaya kailangan talaga na ilagay siya sa witness stand at busisiin, no, ang naging partisipasyon niya sa buong confidential fund na ito at nang makita, no, at matukoy kung ano ang totoo. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Sara Joy Aload Bautista, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Araw sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies ngayon pong araw ng Miyerkules, mga kabumbo Caster Nation. Ang isa pong US dollar, yan ho'y katumbas na ngayon ng 61 pesos and 65 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas po ng 7 pesos and 87 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ng 48 pesos and 63 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial, katumbas ng 16 pesos and 44 centavos. At ang euro, katumbas ng 72 pesos and 05 centavos. Batay po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 stations nationwide, Luzon, Visayas at Mindanao. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ng ating mga provincial station. Bawat provincial station ng Bombo Radio Philippines at ang Star FM, may sarili po silang social media pages na pwede po niyong subaybayan, pwede niyong sundan, pwede kayong mag-like, pwede po kayong mag-follow and of course mag-subscribe. Sa mga kababayan po natin dyan sa may probinsya po ng Iloilo at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Sa Negros area, ganun din po. Nariyan ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya ng Cebu at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa may bahagi ng Capiz area, nariyan ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Diyan sa probinsya po ng Aklan at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Calibo at sa buong Leyte area, nariyan po ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, sama-sama muli tayong manalangin sa pamagitan po ng Orasio Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Kabombo Caster Nation, muli abangan po bukas ang atin pong pangumagang edisyon ng Bombo Network News, so Bombo Network News Morning Edition, para sa mas maraming mga mahalagang balita at mga impormasyon. Magsisimula po yan alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, mga kabombo. Yan
Yan na rin pong kalipunan ng ating balitaan para sa panggabing edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanabon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretsyo ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gata sa inahan ang makahatag og nutrients ug antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og likon nga panglawas ug mabatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og likon nga panglawas ug malayo sa balatian. Gawa sa himsod sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan ug ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mopadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code o mas naila nga Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado kay naporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kalsada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagtuman niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016 kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mo gamit sa tanang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di ba ka nagkahunong sa red light portion sa highway aron kalikayan ang disgrasya o dakong multa. Ikatulo, ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013. Gilikayan sa maong balaod ang dugoong mga disgrasya sa kadalanan, rason nga bugat ang silot nga ipahamtang sa mga motorista nga makasupak niini. Ang Children's Safety on Motorcycles Act of 2015. Gididaan sa mga balaod ang pagpasakay sa mga bata sa motorsiklo nga dunay kusgon nga dagan nga 60 kilometros kada oras pataas. Ang Motorcycle Helmet Act of 2009 gimanduan ang mga individual nga dili mosakay sa motorsiklo ug magbaton sa backriders kun walay sulob nga standard protective helmets nga gimando sa DTI nga dunay markings nga Philippine Standard ug Import Commodity Clearance gikan sa Bureau of Products Standards. Mga kabombo, pasidaan kini aron kamo nga motorista o biyahedor dili madisgrasya ug makamulta. Mga kaayuhan nga makuha sa motorista nga magsulob sa helmet. Una, kahatagan sa proteksyon ang ulo ug utok sa tao. Kini tungod kay ang maong bahin sa lawas ang labing sensitibo sa damyos nga kun dili ka panalipdan hayan ikamatay sa tao. Dakog tsansa sa survivability. Ang tao nga nagmaneho sa motorsiklo ug bisan ang iyang angkas kun kanunay batasanon ang pagsulob sa helmet sa matag biyahe itandi sa mga taong dili gahimo nini. Dakong disbintaha sa mga taong dili mag-helmet kay kun simbako mahiagom sa disgrasya sila magastuhan sa pagpa-hospital, dugay makarecover ug dakong balda alang sa normal nga pagkinabuhi. Kanunaya usab ang paggamit sa helmet kun momaniho sa motorsiklo, kuyog ang backride o angkas aron likay sa dakong multa ug iwas pa sa ngilngig nga disgrasya. Strong family ties, good communication lines, trust and stability. Pipila lamang kini sa benepisyo sa mga pamilyang nag-enjoy sa dungan nga pagpangaon. Pahinungdanon ang dungan nga pagpangaon kay dini masayran sa mga ginikanan ang mga kabag-uhan silang anak. Ilabi na sa ilang pagtungha o pag-ila-ila sa mga taong nakapalibot kanila. Busa matag buntag ginikanan. Aw haga si ate, kuya o bunso sa dungan nga pagpangaon o dungan nga pag-ampo sa lamesa. Kay dunay panultihon, mas ligong pamilya, layo sa disgrasya si ate o kuya.
Unsa kaminungdanon ang potassium sa lawas sa tao? Makatabang ang potassium aron makaangkon og normal water balance ang mga cells, body ug fluids. Kinahanglan ang potassium aron mamintina ang normal nga blood pressure, transmit nerve impulses ug tama nga function sa cellular enzymes. Ang pagkaon niya abunda sa potassium mao ang saging, avocado, orange, watermelon ug uban pa. May hinungdanon ang potassium aron maubos ang blood pressure o marikayan ang sakit nga cancer. Ang sidlak sa adlaw ang may daghang benepisyo sa panglawas. Usa niini nga makatabang nga makaangkon og vitamin D nga may mahinungdanon nga papel sa panglawas sa usa ka tawo. Ang ngayang magpainit kada adlaw sulod sa 5 hangtod sa 30 minutos. Ang sunshine vitamin ang makatabang aron makaangkon og glikon nga mga maskulo ug bukog gawas pa nga ma-regulate ang blood pressure ug ang blood sugar. Apan dili usab maayo kung sobra ang exposure sa sidlak sa adlaw. Ang maong pahinumdom ang hatod kaninyo sa Bombo Radio Chansan. Ang kape ang abunda kini sa caffeine, lakip na vitamin B2 o riboflavin, magnesium ug Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindi kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Sa Radio Bombo! Philippine Standard Time, oras sa Bombo Radio, 8 minutos ang milabay sa alas 7 sa gabi. Davao Region, dakbayan sa Davao, maayong gabi kaninyong tanan. Welcome sa itong subling tulumanon, ang Zona Libre. Adlaw kang Huwebes Pizza 26 ning bulan sa Agosto, tuig 2026. Ako ang inyong makauban, alang ning programa kininyong alagad sa kahanginan, Bombo Angel Razon. Diin, mag-uban-uban usab kita sugod karong takna hangtod alas 9 ang takna sa gabi. Aron lagi mga kabombo nga atong pagahisgutan o atong pagatuki-tukion gayod ang nagkadaiyang balita nga atong nahagpat alang ning adlaw. Mga kabombo, madungog kita sa 576 kHz o makita ta karon live sa Facebook page sa Bombo Radio Davao 576 kHz para makita po ninyo ang mga kaanyaga sa mga nag-anchor. Mga higala, dili na kita maglangay pa kaya to pagasugdan karon ang paghatod kaninyo sa itong mga lakas nga balita nga nahagpat alang ning adlaw. Una sa balita, mga kabombo, 30 ka estudyante sa Santo Tomas, Davao del Norte gikatahong nahilo. Pero mga kabombo, no, adunay mga bag-o lang nga mga detalye, bag-o lang no, nga pag-imbestiga sa Department of Education Region 11 ang unsab yun, no, ang punot dulo sa kining pagkahilo sa mga 30 ka estudyante. Sa laing bahin, DILG, no, nagpahinumdom sa mga botante sa BARM nga maampingon sila sa pagpili sa mga liderato kay para po daw ni sa komunidad, no, dito sa BARM mga kabombo kay sa atong nasayra, no, kay bago lang nino sa kadugay sa panahon karon pa nabalik diha sa BARM, no, ang pagpili og mga liderato. Dugang pa gi-question usab ni Davao City First District Representative Paulo Pulong Duterte mga kabombo ang pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Buying Remolia nga posible daw epicenter sa korupsyon sa flood control projects ang Davao City, no, sa wala pa ang administrasyong Marcos. O kanaon niya mga kabombo ato nang pagatuki-tukion kay ngano man, no, nga gitawag ni Remolia nga epicenter sa korupsyon ang ato ang lungsod diri sa dakbayan sa Davao, no, ato ano niyang paggasutaon mga kabombo kay mas napalalong baya ni kayo, no, og dili nato ikalimod nga dili ni nato mahibaw-an, no, ngano na ingon ni Remolia o gaunsa pod ang tubaga sa ato ang Representative Paulo Pulong Duterte kalabot ni ini mga kabombo. Oras sa Bombo Radio, 10 minutos ang milabay sa alas 7 sa gabi. Apana ay hakita mo padayon mga kabombo, no, sa atong pagkahisgutan ato dyan yung palaw mo, no, para po da kamong tanan na masayod, no, makabalo mo kung unsa gyud ang mga tinuod nga mga detalye
no? Apana, ay kita mo ba dayon maminaw sa kita o pipila ka mga pahinumdom standby. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretso ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrition nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gata sa inahan ang makahatag og nutrients o antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas o babatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas o balayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan o ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mopadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code. Umas na ilang Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado. Kinaporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kalsada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagtuman niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016 kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mo gamit sa tandang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di baka nagkahunong sa red light portion sa highway aron kalikayan ang disgrasya o dakong multa. Ikatulo, ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013. Gilikayan sa maong balaod ang dugoong mga disgrasya sa kadalanan, rason nga bugat ang silot nga ipahamtang sa mga motorista nga makasupak niini. Ang Children's Safety on Motorcycles Act of 2015. Gidid-an sa mga balaod ang pagpasakay sa mga bata sa motorsiklo nga doon naging kusgon nga dagan nga 60 kilometros kada oras pataas. Ang Motorcycle Helmet Act of 2009. Gimanduan ang mga individual nga dili mo sakay sa motorsiklo ug magbaton sa backriders kung walay sulob nga standard protective helmets nga gimando sa DTI nga dunay markings nga Philippine Standard ug Import Commodity Clearance gikan sa Bureau of Products Standards. Mga kabombo, pasidaan kini aron kamo nga motorista o biyahedor dili madisgrasya ug makamulta. Mga kaayuhan nga makuha sa motorista nga magsulob sa helmet. Una, kahatagan sa proteksyon ang ulo ug utok sa tao. Kini tungod kay ang maong bahin sa lawas ang labing sensitibo sa damyos nga kun dili ka panalipdan hayan ikamatay sa tao. Dakog tsansa sa survivability. Ang tao nga nagmaneho sa motorsiklo ug bisan ang iyang angkas kun kanunay batasanon ang pagsulob sa helmet sa matag biyahe itandi sa mga taong dili gahimo nini. Dakong disbintaha sa mga taong dili mag-helmet kay kun simbako mahiagom sa disgrasya sila magastuhan sa pagpa-hospital, dugay makarecover ug dakong balda alang sa normal nga pagkinabuhi. Kanunaya usab ang paggamit sa helmet kung mumaniho sa motorsiklo, kuyog ang backride o angkas aron likay sa dakong multa ug iwas pa sa ngilngig nga disgrasya. Strong family ties, good communication lines, trust and stability. Pipila lamang kini sa benepisyo sa mga pamilyang nag-enjoy sa dungan nga pagpangaon. Mahinungdanon ang dungan nga pagpangaon kay dini masayran sa mga ginikanan ang mga kabag-uhan silang anak. Ilabi na sa ilang pagtungha o pag-ila-ila sa mga taong nakapalibot kanila. Busa matag buntag ginikanan, awhaga si ate, kuya o bunso sa dungan nga pagpangaon o dungan nga pag-ampo sa lamesa. Kay dunay panultihon, mas ligong pamilya, layo sa disgrasya si ate o kuya.
Unsa kaminungdanon ang potasyom sa lawas sa tao, makatabang ang potasyom aron makaangkon og normal water balance ang mga cells body og fluids. Kinahanglan ang potasyom aron mamintina ang normal nga blood pressure, transmit liver impulses og tama nga function sa cellular enzymes. Ang pagkaon nga abunda sa potasyom mao ang saging, avocado, orange, watermelon ug uban pa. May hinungdanon ang potasyom aron maubos ang blood pressure o marikayan ang sakit nga cancer. Ang sidlak sa adlaw ang may daghang benepisyo sa panglawas. Usa niini nga makatabang nga makaangkon og vitamin D nga may mahinungdanon nga papel sa panglawas sa usa ka tawo. Ang ngayang magpainit kada adlaw sulod sa 5 hangtod sa 30 minutos. Ang sunshine vitamin ang makatabang aron makaangkon og glikon nga mga maskulo ug bukog gawas pa nga ma-regulate ang blood pressure ug ang blood sugar. Apan dili usab maayo kung sobra ang exposure sa sidlak sa adlaw. Ang maong pahinumdom ang hatod kaninyo sa Bombo Radio Chansan. Ang kape ang abunda kini sa caffeine, lakip na vitamin B2 o riboflavin, magnesium ug lain pang mga plant compounds. Sumala pa nga ipaubos sa kape ang timbang gumikan gipataas niini ang level hormone sa lawas aron nga moubos ang gimbugaton. Ang caffeine na makatabang aron nga mahimong alerto, gumikan mag-release kini neurotransmitters o utok susama sa dopamine ug adrenaline nga makaapekto sa mood, energy, memory o concentration sa usa ka tawo. Apan kung sobra usab ang pag-inom sa kape, ang dili kini makaayo sa panglawas. Mga gabayan aron dili apektado ang tingog sa tao. Likay ang paghinubrag gamit sa inyong tingog. Ipahulay usab kini kung kamo nagbaton sa balatian. Batasan na usab nga malikayan ang pagsingit-singgit. Tamde ang pagbaton sa maayong teknik sa pagginhawa kung ikaw usa ka mga awit o naghatag diskurso. Ayaw usab iduyan-duyan ang imong cellphone kung may kaistorya sa pikas linya. Mas maayo nga mogamit sa mikropono kung may buhaton nga pakigpulong aron kalikayan ang allergy o laryngeal cancer. Dugang sugyot sa health experts nga undangi ang pagpanigarilyo o pag-inom kung ikaw bisyoso. Batasan na usab ang pag-inom sa limpyo nga tubig aron muhatag kabasa sa imong vocal folds. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretso ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gata sa inahan ang makahatag og nutrients ug antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas o babatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas ug balayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan ug ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabtanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyon. Oras sa Bombo Radio, 19 minutos ang milabay sa alas 7 sa gabi. Karon mga kabombo no, padayon ta sa paghatod o mga labas nga balita nga atong tuki-tukion karong gabi una mga kabombo. Una dinhi mga suking tipaminaw kay lagi mga kabombo gipahibalo ni Councilor Ralph Abilia no kagahapong adlaw nga aduna kunoy plano nga magsumiti og ordinansa kalabot sa mga gipamaligyang used cooking oil sa mga gagmayng vendors sa Dakbayana. Matod ni Abilia magkabombo adunay taho nga nakaabot kaniya nga kining mga aligasyon nga adunay nagapamaligya no og mga kining cooking oil nga nagamit na no ngadto sa mga small vendors particular no sa dinhi sa Bangkeruhana Public Market. Dugang pa sa konsihal, gumikan kay mas barato daw kini kung itandi sa mga virgin nga oils. Og dagan usab ang musukol sa pagpamalit ni ini mga kabombo. Og dugang pa ang paggamit pag-usab o dili sakto no nga paglabay sa gigamit nga mga mantika sa pagluto mga kabombo nagdala kini og dakong risgo sa panglawas o
sa environmental nga risgo mga kabombo. Dili lang panglawas sa mga consumers. Appeal pod usab sa ato ang nature, sa atong kalikasan mga kabombo. Maunang kung adunay mamaligya gani no og pataka ra mga kabombo, mamaligya og mga used cooking oil, ayaw intaw mo pamalit para delikado ang inyong kaluwasan, no, ang inyong kanang inyong kaugalingon, no, ilabi na sa inyong mga anak, sa mga bata diha. Kini manggod nga ordinansa mga kabombo kay plano pa lamang nga isumiti gumikan kay matud pa sa konsehal, dili pa paigo ang iyang mga ebidensya aron ipresenta ngadto sa konseho. Samtang mga kabombo, giawhag usab niya ang katawhan nga isumbong no kaniya kung aduna may namatikdan nga susama niini sa ilang palibot. No, kung kamo diha mga kabombo, mga suking tipaminaw, kung aduna mo'y namatikdan nga dili maayong binuhatan diha nga namaligya o kining used cooking mantika, isumbong na ninyo sa mga otoridad para walay madamay nga mga inosenteng mga mamalit, no? Mga inosenteng mga bata, ilabi na karon mga kabombo, no? Adunay poison kanang pagkahilo food poisoning sa nahitabo no sa Santo Tomas. Karon mga kabombo, padayon pa kini nga ginaimbestigahan sa Department of Education kung DepEd no sa diri sa Dakbayan sa Davao sa Region 11 ang kining insidente no sa pagkahilo sa usa ka pampublikong eskwelahan didto sa Santo Tomas, Davao del Norte nga nahitabo ni adtong Lunes. Kay lagi mga kabombo no, base sa report, 30 intawon ka estudyante sa Tulalian National High School ang gikatahang nahilo human makainom o kining pangpabugnaw nga giingong imbis asukal kuno ang ibutang mga kabombo, ang nabutang hinuon mao ang bleaching powder o oxalic na powder. No, gisagol diha man giinom ni sa mga estudyante. Dili nila mga kabombo nga ato lang ning ipawalang yung sapayan. Kay 30 ka estudyante mga kabombo, nagsuka ing taon kini human makainom sa maong pangpatugnaw o palamig, no? O gidala sila mga kabombo sa ospital alang sa pag-atiman. Bisan og upat kanila mga kabombo ang unang gipagawas sa ospital, gibalik sila human magpositibo sa calcium oxalate nga gikatahong gikan sa bleaching o oxalic na powder mga kabombo. O karon sa pagkakaron 7 na no sa 30 ka estudyante ang nagpabiling ubos sa pag-atiman sa maong ospital. O karon atong paminawon ang tipik sa pamahayag ni Ginelito Atilio mao kini mga kabombo ang spokesperson sa Department of Education. There are 5. Five. Ang total sa pila? 30. 29 lang Ang tinuod ba ang principal? Wala. Kaya ang initial report mo ang principal nakainom po daw ito. Pero sir, dong clarification, school canteen or outside? Sa canteen gid siya mismo. Canteen ba siya? And then ang istorya is instead nga asukar ang ibutang katong oxalic acid kanang bleaching powder. Ang mga ibalan mo sir dong is street vendor. Dili siya street vendor. Dili. School canteen mo lang dapat imbestigahan gid siya nganong ingana. Okay, sige. Adlo ko na nato sila. Sige sir. Okay, sige. So, 7 ka buo. 7 ka buo kapin na ang tulo na bag ulang gibalik siya kay tungod nag positive ang calcium o calcium oxalate. Thank you, amigo. Sige. Second cut. Okay, go sir. Okay. Update na lang sir sa mga estudyante na food poison. Yeah. Out of the 30 po, out of the 30 we have 7 na nasa hospital pa sa regional hospital located in Tagum. 2 out of that 7 ay nakalabas na sana nung nakaraang araw, but they went back kasi meron silang na-experience na naman na discomfort after na sila ay na-discharge. So we made it very, very clear na they have to go back para at least ma-double check din yung situation nila. As of the moment, ang canteen po ay
dininay muna namin yung kanilang operation today. Ibig sabihin, it is in close status pa siya ngayon. And tomorrow, which is August 27, ay may ipapatawag na orientation ang ating Department of Education, kasama na ang kasama yung Barangay Council and maybe some of our colleagues from the Department of Health with respect sa appropriate canteen operation. Papatawag ito para sa ating mga kasamahan na may kinalaman sa operation ng canteen, including the school authorities headed by the principal. So ito yung pinaggagawa natin. We will have to make sure that everything will be will go back to its normalcy, and sa pagbabalik ng operation ng kantina ito ay we are making sure na wala nang problema na magiging concern natin gaya ng nangyari kamakailan lamang. Sir, sir, kung ano talaga ang nangyari, bakit may food poisoning? Yeah, as per yung report. Oras sa Bombo Radio, 27 minutos ang milabay sa alas 7 sa gabi. Tungod ni Ana mga kabombo, temporaryong gisuspende sa Department of Education Region 11 ang operasyon sa school canteen. Ilabi na kay gikatahong gikan mismo sa pasilidad sa maong tulunghaan nga gipamaligyang pangpabugnaw. Samtang mga kabombo, ang mga personnel sa kantina mag-atubang kinino og mga food safety training karong Huwebes aron mapalig-on ang hustong pagdumala og pag-andam sa mga pagkaon og ilimnon. Samtang isip precautionary measure mga kabombo, nagpahinumdum usab ang Davao City Health Office sa publiko sa importansya sa husto nga kalimpyo og hustong pagdumala sa mga pag-andam og pagserbisyo sa pagkaon aron malikayan ang susamang insidente. Kay dili kayud kini basta-basta nga issue mga kabombo nga balita nga ato ang nakuan karong gabi mga kabombo kay para kini sa kaayuhan sa inyong mga anak nga dapat unta pod ang kini mamaligya ay ang mga vendors dili magpataka og baligya kay nangaunsa naman na sila mga kabombo, dili nato ni angay pasagdana nga mahimong ordinaryong food poisoning lamang nga istorya. Kay base sa report mga kabombo, 30 ka estudyante ang naapektuhan. Adunay nagsuka og 7 kanila ang nagpabiling ubos pa diha sa pag-atimana sa ospital. Kini mga kabombo, what if mahitabo kini sa inyong mga anak, mga suking tipaminaw, unsaon na lang pag ang ilahang kaugmaon, unsaon na lang ang kaluwasan, ang seguridad sa inyuhang mga anak. Kay mga kabombo, ginadili baya ang nabay mga pagkaon diha sa kantin nga ginadili kanang dili makahatag og mga maayo sa panglawas sa usa ka estudyante sama sa mga soft drinks kana mga kabombo, isa na sa mga ginadili sa matag eskwelahan. What if dili lang dito ang mga kabombo, dili lang sa Santo Tomas, dito sa eskwelahan sa Santo Tomas mahitabo ka na. What if daghan pang mga eskwelahan mga kabombo ang makasinati og susama nga ing atong aksidente? Kay ana pagani sila, asukal daw unta ang ibutang. Asukal daw dapat unta ang ibutang dito pero namali. Unsa may pagkamali So, kung ingana man galing, mamali po walay mali-mali diri kung kamo diha na maligya mo og tarong. Dapat na amoy medical check mga kabombo ba? Og ang mas makapakurat pa dinhi mga kabombo, ang gikatahong nasagol sa ilahang ilimnon daw dili ordinaryong ingredients kundi bleaching powder. O usalik na powder mga kabombo. Kini siya sa mga vendors na to karon nga naminaw.
mga suking tipaminaw na to karon naminaw diha. Unta pod mga kabombo kanang uban kabalo ko nagabaligya magyud mo sa inyong mga panginabuhian dapat pud ato ang huna-hunaon ang kaluwasan sa mga estudyante sa mga bata, no? Mao nga ang pangutana karon dili lang unsa ang ilang nainom. Mas importante manggod mga kabombo, no? Ang atong unang pangutana giunsa pagkasulod sa maong substance sa ilimnon diha sa tulonghaan, no? Kini mga kabombo kung sayop ba no ang paglabel nganong naabot man sa baso sa mga estudyante ang katong pangpabugnaw nga sumala pa gani sa Department of Education mga kabombo ginabawal ang mga pangpabugnaw nga ilimnon nga makasulod sa tulonghaan mga kabombo. Mahimo nga aksidente kini kay lagi no wata ka nasayod mga kabombo kung unsa to nga ilimnong pangpabugnaw dito basta mga kabombo bawal ang juice nga ibaligya diha sa mga tulonghaan, no? Kung unsa man ganito mga suking tigpaminaw unta sa sunod dili lang mo ingon nga aksidente lang ni nahitabo na dili na mabalik ang tanan. Dapat pod sa mga vendors no gina-double check nila ang ilang hinimo. Kay dili ra baya usa ka tawo ang moinom niini o dili lang baya bisag kinsa ang moinom niini. Og si kinsa pa na dapat adunay kini nga ilahang sayuron mga kabombo i-double check niya kung tama ba. Mahimo usab nga sayop no sa pagbutang, sayop ang paglevel sa sayop usab ang pagtipig o sayop ang pag-andam. Pero bisan unsa pa ang rason ni ini mga kabombo kinahanglan gyud kini masuta og tarong. Kay kung adunay bleaching o usalik na powder diha mga kabombo nga gitipiga no duol sa mga sangkap sa pagkaon, unsa ba magahitlapuan nga naa man na diha duol sa usa ka asukal. No? Kay ang asukal mga kabombo no, ang sugar para man sa pagpatamis sa mga sa unsa ba na no ginasagol na para mo tamis kung juice ba na ang imong gikuan diha or unsa ba na. Pero ang pangutana karon ngano na ay usalik powder nga duol sa asukal ngano nakaingon man ning ang naa diha sa kantin nga kuan daw sila wa daw sila kabalo nga imbes sa asukal ang ibutang nahimong bleaching o usalik powder. So ang pangutana dinhi karon ngano duol man ang asukal o ang bleaching o usalik powder giunsa man na paghitabo karon kaayo mga kabombo nga adunay safety nga risko. Kung ang cleaning chemicals mga kabombo mahimong mailhan o makuha nga daw asukal, problema na usab kini sa leveling no sa storage. Ngano man ikaw tindera man ka usa man ka vendors o kinsa man ka diha mga kabombo no kinsa man na siya nga nakahatag og risko sa mga estudyante. Ngano man gibutang nimo ang mga level nga asukal og ang kini nga bleaching o usalik powder sa duol lamang nga storage. O kung walay tao nga nakabantay hangtod nga nainom no sa mga estudyante, ang pangutana na usab kini no. Ang pangutana dinhi mga kabombo, accident lang ba na? No? Aksidente lang ba kana? Kinahanglan usab unsa ang nakapahinabo sa maong aksidente. Og labaw sa tanan mga kabombo unsa man ang sistema nga napakya sa pagpugong niini, no? So wala pa nato gihimo ang kanang pangpabugnaw nga ilimnon. Ato na usa unta isulod sa atong mindset nga ilahi ang mga asukal, ilahi ang mga kining delikado nga butang. No? Kay lagi mga kabombo dili lang ang kantidad sa kemikal ang importante. Ang exposure sa mga bata ang atong gikabalakan dinhi mga kabombo. Nasayod man na kini mga kabombo no kinsa man ang maligya niini. Nasayod man siya nga nagabaligya siya diha sa kantin. Dapat naabot siyang huna-huna nga magakuan siya ba ang ikabalakan niya ang seguridad sa mga estudyante. Mga kabombo kung
unsa o duha ka tawo lang ang naapektuhan ni ini mga kabombo, mahimo pa nato ni pangitaon, no? Pangitaon ang specific nga source. Pero 30 tawo na kay estudyante. Daghan pa kaayo nagkanang pangandoy sa kinabuhi nga pwede nilang maabot, no? Kana usa na ka insidente nga kinahanglan seryosong tan-awon. Kay nagpasabot kini mga kabombo nga dili lang usa ka baso o usa ka individual ang posibleng naapektuhan. Posibleng adunay common source, no, og mao nga kinahanglan mahibal-an pila ka batch, no, sa kaning pangpabugnaw ang nahimo, no, pila ka estudyante ang nakapalit o pila ang nakainom para masayran jud kay basig katong mga 30 ka buok nga nahilo mga kabombo maura in taon to ang nakapalit sa pagpabugnaw. Maong sila ang nahimong biktima, no, sa kining walay pagkuan sa usa ka vendors. Walay pagpaningkamot sa iyang kaugalingon nga mag-amping sa iyang mga ginatinda. Unsa ang eksaktong substance nga nakit-an, pero mga kabombo, no, ang mga aksidente kana pud mga kabombo dili pud guro kini tinuyuan, no? Makita man nato kinsa bay buang nga tawo nga hiluan ang 30 ka estudyante. Kini mga kabombo, trahedya kini, aksidente lang nga nahitabo, no? Pero dili jud pod mga kabombo moabot, no, sa atong mga huna-huna nga aduna bay mga sample nga gitipigan alang sa kining kanang diha sa mga vendors mga kabombo. Aduna may mga laboratory examination, no, og unsa ang resulta sa food o chemical testing. Mahibaw-an diha mga kabombo, no, kay ang investigasyon kinahanglan magud kini magbase sa mga ebidensya, dili puro kutob sa assumptions. O dinhi mosulod mga kabombo ang responsibilidad sa school canteen. No, ang school canteen dili kini ordinaryong tindahan mga kabombo. Ang mga namalit dito kadaghan manggod mga estudyante nga nagsalig in tawon nga luwas ang ilang paliton. Mao nga kinahanglan adunay mga basic nga controls, no, diha dili lang dito ani sa Santo Tomas nga tulunghaan mga kabombo, no, sa uban pang mga tulunghaan, no, og ato ang nagapaminaw karon nga nagapawaligya, no, sa mga eskwelahan. Nagabaligya sa eskwelahan, hinaot unta, no, magmatngon kamo sa pagmaligya. Mga kinahanglan adunay mga basic controls, no, sa hustong pagtipig sa food ingredients, sa klarong labeling o pagbulag sa food ingredients. Labi na kato mga kabombo, no, nga kanang ginahimo nga ginabaligya gikan pa sa balay o dito niyo ibaligya sa eskwelahan sama sa mga hot cake, no, o unsa pa ng mga juice diya mga kabombo, mga pan, dapat adunay mga tarong basic controls, no, nga sa mga ingredients o pinaka-importante mga kabombo, ilahi ninyo ang mga asukal, kanang mga para sa mga ingredients sa inyong mga pagkaon nga ginahimo. Ilahi po ninyo kining mga sama sa mga bleaching, no, katong usalik ka powder. No, kay kana diha pa lamang mga kabombo adunay naisayo pa sa vendors kung giunsa ninyo niya paghimo ang asa niya gibutang, no, ang mga storage sa mga kining dili pwede nga ibutang dira o pwede nga ibutang dihang dapita mga kabombo. Labi na sa mga cleaning chemicals, no, dapat limpyo nga preparasyon sa area og hustong food handling. Ilabi na mga kabombo ang regular nga sanitation og training usab, no, sa nag-andam og mga nagbaligya ga pagkaon. Kung adunay bisan usa ni ini mga kabombo nga wala masunod, dapat mahibal-an kung asa man ang kalapasan, kung asa man kinsa man adunay kapakyasan, dili para mangita dayon, no, og scapegoat kung kinsa ang namali, no, para makorek usab ang sistema. Oras sa Bombo Radio, 40 minutos ang milabay sa alas 7 sa gabi. Ay kita mo padayon, maminaw sa kita o pipila ka mga pahinumdum standby. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan.
Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretso ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gata sa inahan ang makahatag og nutrients ug antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og likon nga panglawas ug mabatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og likon nga panglawas ug malayo sa balatian. Gawa sa himsod sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan ug ang iyang anak. Ang gugma ug pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mupadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code. Umas na ilang Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado. Kinaporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kalsada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagtuman niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016. Kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mo gamit sa tanang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di ba ka nagkahunong sa red light portion sa highway aron kalikayan ang disgrasya o dakong multa. Ikatulo, ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013. Gilikayan sa maong balaod ang dugoong mga disgrasya sa kadalanan rason nga bugat ang silot nga ipahamtang sa mga motorista nga makasupak niini. Ang Children's Safety on Motorcycles Act of 2015. Gididaan sa mga balaod ang pagpasakay sa mga bata sa motorsiklo nga doon naging kusgon nga dagan nga 60 km kada oras pataas. Ang Motorcycle Helmet Act of 2009. Gimanduan ang mga individual nga dili mo sakay sa motorsiklo ug magbaton sa backriders kung walay sulob nga standard protective helmets nga gimando sa DTI nga dunay markings nga Philippine Standard ug Import Commodity Clearance gikan sa Bureau of Products Standards. Mga kabombo, pasidaan kini aron kamo nga motorista o biyahedor dili madisgrasya ug makamulta. Mga kaayuhan nga makuha sa motorista nga magsulob sa helmet. Una, kahatagan sa proteksyon ang ulo ug utok sa tao. Kini tungod kay ang maong bahin sa lawas ang labing sensitibo sa damyos nga kun dili ka panalipdan hayan ikamatay sa tao. Dakog tsansa sa survivability. Ang tao nga nagmaneho sa motorsiklo ug bisan ang iyang angkas kun kanunay batasanon ang pagsulob sa helmet sa matag biyahe itandi sa mga taong dili gahimo nini. Dakong disbintaha sa mga taong dili mag-helmet kay kun simbako mahiagom sa disgrasya sila magastuhan sa pagpa-hospital, dugay makarecover ug dakong balda alang sa normal nga pagkinabuhi. Kanunaya usab ang paggamit sa helmet kung momaniho sa motorsiklo, kuyog ang backride o angkas aron likay sa dakong multa ug iwas pa sa ngilngig nga disgrasya. Strong family ties, good communication lines, trust and stability. Pipila lamang kini sa benepisyo sa mga pamilyang nag-enjoy sa dungan nga pagpangaon. Mahinungdanon ang dungan nga pagpangaon kay dini masayran sa mga ginikanan ang mga kabag-uhan silang anak. Ilabi na sa ilang pagtungha o pag-ila-ila sa mga taong nakapalibot kanila. Busa matagbuntag ginikanan, awhaga si ate, kuya o bunso sa dungan nga pagpangaon o dungan nga pag-ampo sa lamesa. Kay dunay panultihon, mas ligong pamilya, layo sa disgrasya si ate ug kuya. Unsa kaminungdanon ang potasyum sa lawas sa tao, makatabang ang potasyum aron makaangkon og normal water balance ang mga cells body ug fluids. Kinahanglan ang potasyum aron mamintina ang normal nga blood pressure, transmit liver impulses ug tama nga function sa cellular enzymes. Ang pagkaon nga abunda sa potasyum mao ang saging, avocado
abukado, orange, watermelon uban pa. May hinungdanon ng potassium aron maubos ang blood pressure o marikayan ang sakit nga cancer. Ang sidlak sa adlaw ang may daghang benepisyo sa panglawas. Usa niini nga makatabang nga makaangkon og vitamin D nga may mahinungdanon nga papel sa panglawas sa usa ka tawo. Ang ngayang magpainit kada adlaw sulod sa 5 hangtod sa 30 minutos. Ang sunshine vitamin ang makatabang aron makaangkon og glikon nga mga maskulo ug bukog gawas pa nga ma-regulate ang blood pressure ug ang blood sugar. Apan dili usab maayo kung sobra ang exposure sa sidlak sa adlaw. Ang maong pahinumdom ang hatod kaninyo sa Bombo Radio Chansan. Ang kape ang abunda kini sa caffeine, lakip na vitamin B2 o riboflavin, magnesium ug lain pang mga plant compounds. Sumala pa nga ipaubos sa kape ang timbang gumikan gipataas niini ang level hormone sa lawas aron nga moubos ang gimbugaton. Ang caffeine na makatabang aron nga mahimong alerto gumikan mag-release kini neurotransmitters sa utok susama sa dopamine ug adrenaline nga makaapekto sa mood, energy, memory o concentration sa usa ka tawo. Apan kung sobra usab ang pag-inom sa kape, ang dili kini makaayo sa panglawas. Mga gabayan aron dili apektado ang tingog sa tao. Likay ang paghinubrag gamit sa inyong tingog. Ipahulay usab kini kung kamo nagbaton sa balatian. Batasan na usab nga malikayan ang pagsinggit-singgit. Tamde ang pagbaton sa maayong teknik sa pagginhawa kung ikaw usa ka mga awit o naghatag diskurso. Ayaw usab iduyan-duyan ang imong cellphone kung may kaistorya sa pikas linya. Mas maayo nga mogamit sa mikropono kung may buhaton nga pakigpulong aron kalikayan ang allergy o laryngeal cancer. Dugang sugyot sa health experts nga undangi ang pagpanigarilyo ug pag-inom kung ikaw bisyoso. Batasan na usab ang pag-inom sa limpyo nga tubig aron muhatag kabasa sa imong vocal folds. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretso ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gatas inahan ang makahatag nutrients o antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas o mabatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas o balayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan o ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mopadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code o mas naila nga Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado kay naporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kalsada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagtuman niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016 kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mogamit sa tanang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di ba ka nakahunong sa red light portion sa highway aron kalikayan ang disgrasya o dakong multa. Ikatulo, ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013 gilikayan sa maong balaod ang mga pangunahing balita sa kadalanan rason nga bukat ang silo. Oras sa Bombo Radio, 49 minutos sa ang milapay sa alas 7 sa gabi. O karon magkabombono sa pagpadayon sa ato ang pagatuki-tuki karong gabi una, kabahin lagi niining 30 kabuok nga estudyante nga nangahilo in tawon. Maayop kini mga kabombo nga gisuspende no ang kantin na pero
dapat usab apil ang hugot nga root cause sa investigasyon kung asa gyud no nagikana ang kini ngano na nga hilo man in taon kining 30 kabuok ka mga estudyante. Kay lagi makabombo no, what if wala lang to na nga hilo no, simba ko ng mga suking tigpaminaw mo abot sa dili no, dili madawat nga trahedya. Like for example mga kabombo, simba ko lang ha kanang kamatayon no ang madangatan sa ining 30 kabuok nga estudyante no, samtang sayo pa lamang makabombo dili lang ang pagsuspenso o ang pagsuspende sa usa ka kantin ang dapat himuon. Dapat usab imbestigahan mga kabombo kung asa nagsugod no, sakto ka na nga gisuspendi no. Apan ang suspension dili kini ang solusyon mga kabombo. Ang suspension usa lamang kini kapaagi aron mapugnan ang posibleng dugang no nga exposure samtang ginatan-aw ang nahitabo. Kay lagi mga sukay paminaw ang mas importante karon mga kabombo no, kinahanglan mahibal-an kung asa gitipigan ang maong powder kinsa man ang nagdumala niini. Giun sa paglibel, kinsa ang nag-andam no sa kining pangpabugnaw diha sa kantin? Kinsa ang nag-supervise no? Aduna bay inspection sa kantina? Aduna bay mga food safety nga training o kining ginatawag nga health card ba mga kabombo no sa mga personahe sa wala pa kini mahitabo. Kay kini ha dili ni basta-basta nga issue karon mga suking tigpaminaw. Kay kanang 30 kabuok nga mga estudyante mga kabombo, kung maunsa pa lamang kana mga suking tigpaminaw dako kaayo ang tulubago ni ini dili lang ang kanang naa sa kantin apil usab ang Department of Education no, o kung aduna bay mga protokol nga naa sa papel pero wala gisunod sa aktual nga operasyon no, labi apil na usad mga kabombo no ang DepEd dito sa tulunghaan sa Santo Tomas na naunsa man pagkahitabo nga nakasulod man ang katong gikataho no nga pangpabugnaw nga ginabaligya. Kay unsa may pulos sa pulisiya mga kabombo kung naara no ang mga dokumento pero wala gi-practice. Ingana ba ang mga Pilipino mga kabombo, mga ninggas kugon ba? Puro bahala bahala lang na siya. Dokumento, pero na ay mga dokumento. Pero wala nila gihimo ba? Ang dapat buhaton diha sa pulisiya kay naa naman na sa attitude no sa bawat Pilipino nga walay mga pakialam. Kay lagi dili na tuniagi mga bulan man gani wala na mo ni gihimo nga pulisiya. Wala may nga unsang mga bata dapat dili ing ana no, dapat sundon gayod ang pulisiya na karon what if mahitabo kini sa uban mga eskwelahan dili lang ang pagkahilo sa mga bata mas mukuat pa jud kini mga kabombo no og kamatayon na mag-unsa na lang ang mga ginikanan no, mao nang maampingon no gayud ang mga vendors ilabi na diha gawas sa eskwelahan mga kabombo no kanang wala sa sulod sa tulunghaan. Namo yung mga tigas ug ulo nga mga vendors ha, pero dili pud tanan namo koy mga musunod no sa mga polisiya. Kanang makita nato ba ang mga mantika nga nag-itom na pero ginabalik-balik gihapon og prito sa mga unsa pa na diha nga ginaprito like for example mga kabombo mga isaw no, wala gyud naghuna-huna ba sa kaluwasan sa mga tao sa komunidad. Pero napoy mga tao mga kabombo bisan unsa ka itom no sa kanang mantika nga ginaprituhan mo palit gihapon. Kay lagi wala sila choice, kay layo ang palitanan no, naay dool mga kuan gyud mga attitude sa mga Pilipino. Og ang training din mga kabombo no, dapat pud masayran naa ba toy training ang namaligya dito dapat dili lang seminar nga permado ang attendance no. Giingon nga personal no ang kantina. Personal daw to nga kantina mga kabombo. Apan maay
Pero mga kabombo no, dili nato himuon nga attendance sheet lamang ang mga training kay nawaya na yung mga training ang kinsay nga maligya diha sa kantin mga kabombo ilabi na sa mga tulunghaan. Dili igo mga kabombo nga ni attend siya mga training o unsa ba na. Ang pangutana karon nakasabot ba siya sa iyang gieskwelahan dito sa training? Kaya uban ba ya apil ag training na alay ka ng certification nga ni apil ni tambong og training. Pero gisabutahi dia ito. No? Nasunod ba o na-monitor ba siya? O naabay mga regular nga evaluation. Dapat kini nga panghitabo mga kabombo, walay kailangan nga kining kuan ba mga kabombo? Walay kailangan nga kanang kailangan jud masuta no nga wala jud panalipdan dinhi ang kay lagi nakasala siya kay kasagaran pud ba mga kabombo no ang nagabaligya diha sa school canteen. Ato na po yung mga graduhan. Pero bisan pa man no sa mga graduhan sila mga tag-iya, no? Graduhan sila, dili ka na, wala ka na ibili ang inyong pagkagraduhan kung wala ka mo nag-maampingon sa pagbalikya. No? Kaya ko'y giingon mga sukiti paminaw, pero nasayod ta nga kasagaran na sa mga school canteen, katunang kining mga uban nga adunay nahuman no, sa kinabuhi. Ang mga teachers, pero wala, dili po tanan mga suking tigpaminaw. Kung kinahanglan gani no, dapat adunay checklist no ng rutena sa pag-inspeksyon, proper storage sa sistema ug accountability sa matag personahe. Oras sa Bombo Radio, 56 minutos sa ang milabay sa alas 7 sa gabi. Magkabombo ha, diri sa mga suking tigpaminaw, dili lang ang Department of Education ang dapat mutanaw. Mga kabombo, kung ang food nga safety nga ang hisgutan dinhi mga kabombo no, ang adlaw-adlaw mangyutan no mga suking tigpaminaw nagakaunta. Dili lang kini ang dapat natong hisgutan, dili lang ang school administration ang adunay concern. Apil dinhi ang health authorities, ang local government, ang mga food safety personnel, ang school administrators o mga operators sa food establishment. Pero kung masuta man gani mga kabombo nga pataka ra to baligya dito ang kining nakahinungdan nganong nangahilo to mga bata ato. Dili na nila mga kabombo. Asala na diha sa safety no sa maong eskwelahan mga safety personnel ngano nakasulod man na siya sa tulunghaan nga wala man siya mga gipakita nga mga proper documents kay ang tumong diri mga kabombo dili lang mahibal-an kung kinsa ang nakasala ang tumong mao ang unsaon nato pagsiguro nga walay sunod nga mga estudyante nga ma-ospital tungod lagi sa pagkaon o ilimnon nga gipalit sulod sa maong eskwelahan no nga unta sa umaabot wala nay lain pa nga mga biktima sa ubang mga eskwelahan kabahin niining mga food poisoning. Mao nga ang koordinasyon no tali sa eskwelahan o sa health authorities kinahanglan klaro og paspasa. Og sa uban no nga baban nga baligya diha ayaw mo pagtigas-tigas og ulo ha kanang mga walay health card human na maligya lang. Pag tinarong intawon mo ang kabombo kay what if no ipasangil sa inyo ha nga tungod sa iyong mga ginabaligya nganong nahilo ang mga estudyante. Pero dili good tungod sa inyong mga gibaligya na akusahan lang mo kay lagi wala mo'y health card. Paong sa mga naminaw karon no sa atong mga pinanggang suking tigpaminaw nga na maligya sa gawas sa eskwelahan o sa sulod sa eskwelahan pag kuha na mo no og mga health card para dili mo mapasanginlan kung aduna may mga uban no nga mga aksidente nga adunay kalabot sa food poisoning sa eskwelahan ba na o sa public nga lugar. Oras sa Bombo Radio, 59 minutos ang milabay sa alas 7 sa gabi. O para usab sa mga ginikanan, dili lang no, dili sabta nga overreaction no ang mga pangutana. Ang uban pa ginikanan mga suking tipaminaw, di po nato sila ma-question nganong over kaayo sila makareact. Kay kamanggod lagi mga suking tipaminaw kung ang ginikanan ka no o ang imong anak usa ka na apektuhan, natural lang nga mabalaka ka, mangutana ka, anak guna nimo what if usay mahitabo? No, kinsa ang naipanagutan ni anak, kinsa man ang mo atubang no? Kinsa may adunay accountability ni anak?
dapat masuta gyud dinhi magkabombo ang hinungdan, no? O kini mga kabombo no, nahitabo man gani ni sa eskwelahan nga nakasulod ang kining food poisoning, how much more diha sa Senado mga kabombo. No, daghan pud ang mga dakong tiyan diha, mga suking tigpaminaw nga nagkuan pud ba? Nagapakata po og mga poisoning nga mga salita, no, nga mga words sa katawhan na maayo ra sa istorya pero wala sa buhat. No, ato ning ikumpara mga suking tigpaminaw, no, sa Department of Education sa itong haad sa Santo Tomas, 30 ka buok, no, ang na food poisoning. Ato ning itandi, no, sa panghitabo karon diha sa Senado mga suking tigpaminaw. Wala na gayud nagkadimao, no? Muna ato ang tutukan karon mga suking tigpaminaw. Daghan gihapon, no, ang mga community, ang mga katawhan nga nituo sa maayong words, no, sa maayong mga istorya sa ubang mga senatora. Pero kana mga istoryaha di ito mga suking tigpaminaw magahatag di ito kahilo sa inyong utok o huna-huna sa umaabot. Lantawa karon mga suking tigpaminaw unsa may nahitabo. Sa una, grabe kayo sila makaingon nga para sa katawhan, ako ning himuon para mulambo ang Pilipinas. Unsay nilambo nga samo kaayo karon, no, diha labi na mga kabombo sa impeachment trial. Adlaw-adlaw na lang, no, giuna-una pa nila mga suking tigpaminaw ang kinangdiha, pero balik-balik lang ang mga storya. Pati kita mga suking tigpaminaw nalibog ta kung kinsa gyud ang tinuod nga kanang tinuod nga ni istorya diha mga kabombo, kay dili pud ba nato masuta mga suking tigpaminaw nga ang kanang mga witness diha ni panjud ni istorya gyud og tama, no, nga uyo na sa ilahang mga nagtibaw-an. Mao na diha karon mga kabombo ang nakapait og dinhi karon mga suking tigpaminaw naiuban overreaction ang mga ginikanan nga ilang anak sa naapektuhan, no, sa pagkahilo. Aba na kita mong padayon maminaw sa kita o pipila ka mga pahinumdum standby. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatud kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay ura sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretso ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrition nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gatas inahan ang makahatag og nutrients ug antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas ug mabatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas ug malayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata, adunay maayong bonding ang inahan ug ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mopadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code. Umas na ilang Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado. Kaya naporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kasada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagtuman niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016. Kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mo gamit sa tanang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di ba ka nakahunong sa red light portion sa highway aron kalikayan ang disgrasya o dakong multa. Ikatulo, ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013. Gilikayan sa maong balaod ang dugoong mga disgrasya sa kadalanan rason nga bugat ang silot nga ipahamtang sa mga motorista nga makasupa
gihubak niini ang Children's Safety on Motorcycles Act of 2015. Gidid-an sa mga balaod ang pagpasakay sa mga bata sa motorsiklo nga doon naging kusgon nga dagan nga 60 kilometros kada oras pataas. Ang Motorcycle Helmet Act of 2009 gimanduan ang mga individual nga dili mo sakay sa motorsiklo ug magbaton sa backriders kung walay sulob nga standard protective helmets nga gimando sa DTI nga dunay markings nga Philippine Standard ug Import Commodity Clearance gikan sa Bureau of Products Standards. Mga kabombo, pasidaan kini aron kamo nga motorista o biyahedor dili madisgrasya ug makamulta. Mga kaayuhan nga makuha sa motorista nga magsulob sa helmet. Una, kahatagan sa proteksyon ang ulo ug utok sa tao. Kini tungod kay ang maong bahin sa lawas ang labing sensitibo sa damyos nga kun dili ka panalipdan hayan ikamatay sa tao. Dakog sansa sa survivability. Ang tao nga nagmaneho sa motorsiklo ug bisan ang iyang angkas kun kanunay batasanon ang pagsulob sa helmet sa matag biyahe itandi sa mga taong dili gahimo nini. Dakong disbintaha sa mga taong dili maghelmet kay kun simbako mahiagom sa disgrasya sila magastuhan sa pagpa-hospital, dugay makarecover ug dakong balda alang sa normal nga pagkinabuhi. Kanunaya usab ang paggamit sa helmet kung mumaniho sa motorsiklo, kuyog ang backride o angkas aron likay sa dakong multa ug iwas pa sa ngilngig nga disgrasya. Strong family ties, good communication lines, trust and stability. Pipila lamang kini sa benepisyo sa mga pamilyang nag-enjoy sa dungan nga pagpangaon. Mahinungdanon ang dungan nga pagpangaon kay dini masayran sa mga ginikanan ang mga kabag-uhan silang anak. Ilabi na sa ilang pagtungha o pag-ila-ila sa mga taong nakapalibot kanila. Busa matag buntag ginikanan o haga si ate, kuya o bunso sa dungan nga pagpangaon o dungan nga pag-ampo sa lamesa. Kay dunay panultihon, mas ligong pamilya, layo sa disgrasya si ate o kuya. Unsa kaminungdanon ang potasyom sa lawas sa tao, makatabang ang potasyom aron makaangkon og normal water balance ang mga cells body ug fluids. Kinahanglan ang potasyom aron mamintina ang normal nga blood pressure, transmit liver impulses ug tama nga function sa cellular enzymes. Ang pagkaon nga abunda sa potasyom mao ang saging, avocado, orange, watermelon uban pa. Mahinungdanon ang potasyom aron maubos ang blood pressure o marikayan ang sakit nga cancer. Ang sidlak sa adlaw ang may daghang benepisyo sa panglawas. Usa niini nga makatabang nga makaangkon og vitamin D nga may mahinungdanon nga papel sa panglawas o sa katawo. Ang ngayang magpainit kada adlaw sulod sa 5 hangtod sa 30 minutos. Ang sunshine vitamin ang makatabang aron makaangkon og likon nga mga maskulo ug bukog gawas pa nga ma-regulate ang blood pressure ug ang blood sugar. Apan dili usab maayo kung sobra ang exposure sa sidlak sa adlaw. Ang maong pahinumdom ang hatod kaninyo sa Bombo Radio Chansan. Ang kape ang abunda kini sa caffeine, lakip na vitamin B2 o riboflavin, magnesium ug lain pang mga plant compounds. Sumala pa nga ipaubos sa kape ang timbang gumikan gipataas niini ang level hormone sa lawas aron nga moubos ang gimbugaton. Ang caffeine na makatabang aron nga mahimong alerto gumikan mag-release kini neurotransmitters sa utok susama sa dopamine ug adrenaline nga makaapekto sa mood, energy, memory ug concentration sa usa ka tawo. Apan kung sobra usab ang pag-inom sa kape, ang dili kini makaayo sa panglawas. Mga gabayan aron dili apektado ang tingog sa tao. Likay ang paghinubrag gamit sa inyong tingog. Ipahulay usab kini kung kamo nagbaton sa balatian. Batasan na usab nga malikayan ang pagsinggit-singgit. Tamde ang pagbaton sa maayong teknik sa pagginhawa kung ikaw usa ka mga awit o naghatag diskurso. Ayaw usab iduyan-duyan ang imong cellphone kung may kaistorya sa pikas linya. Mas maayo nga mogamit sa mikropono kung may buhaton nga pakigpulong aron kalikayan ang allergy o laryngeal cancer. Dugang sugyot sa health experts nga undangi ang pagpanigarilyo ug pag-inom kung ikaw bisyoso. Batasan na usab ang pag-inom sa limpyo nga tubig aron muhatag kabasa sa imong vocal folds. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talan-awon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang
Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretsyo ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gata sa inahan ang makahatag og nutrients o antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas o babatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas o balayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan o ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mopadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba, kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code. Umas na ilang Oras sa Bombo Radio, 11 minutos sa ang milabay sa alas 8 sa gabi. Ako gihapon ay inyong makauban alang ning programa kininyong alagad sa kahanginan Bombo Angel Rizon. Alang sa atong programa karon mga kabombo ang Zona Libre. Mga kabombo, kung ang mga ginikanan nga dagi ang imong anak usa sa naapektuhan, natural lang nga mangutana ka. Unsa ang nahitabo, unsa ang iyang nainom, asa kini napalit, unsa may laboratory ang resulta, dili ta moingon nga sobraan ra ka overreaction. What if mamatay na iyang anak, mga kabombo? Ang kinabuhi dili na gayod mabalik, og dinhi pud makabombo unsay gibuhat sa eskwelahan og unsay lakang aron dili na usab kini mausab nga mga trahedya, dili lang kini mga panghilabot o mga pangutana. Tinuod kini mga kabombo nga kailangan nato ipangutana kay para kini sa sunod pa nga henerasyon, sa kaluwasan sa uban pa mga estudyante. Responsibilidad kana sa ginikanan nga masayod sa kahimtang sa ilang anak. Apan kinahanglan sab nga ang impormasyon nga ipanghatag sa publiko naka-verified, aron dili mo daghan ang panic o misinformation. Magkabombo dili nato kalimtan nga ang kining mga estudyante. Samtang naghisgot ta og investigasyon og accountability kinsa ang gyud ang manubag niini, ang unang concern gihapon mao ang mga bata, ang kaluwasan sa mga bata. Ang 7 nga nagpabilin pa nga naa in town sa ospital, kinahanglan kining mahatagan og tukmang pag-atiman. Ang uban mga kabombo na apektuhan, kinahanglan usab mamonitor kung aduna bay mga sintomas nga mosunod kay delikado gayud kini mga kabombo. O kung adunay medical advice nga kinahanglan sundon, kinahanglan seryosohon, kay dili nato gusto mga kabombo nga ang usa ka insidente nga daw na human na mobalik og mahimong maseryoso lagi tungod sa delay nga mga sintomas o kakulang sa mga follow-up. Kani mao ni mga kabombo ang pinakabugat karon nga pangutana. Kung mahitabo ni balik, unsa nato pagpugong? Dili nato mapugnan mga kabombo ang tanang aksidente. Pero ang mapugnan nato ang pag-prevent niini. Ma-prevent nato ni mga kabombo pero dili nato mapugnan, pero aduna tayo preventative accidents. Kinahanglan nato paningkamutan nga mapugnan. Kung ang problema kay improper nga butanganan sa kining mga asukal, human gitapad lamang sa mga bleaching nga powder mga kabombo, ayuhon, tarungon ang sistema sa pagbutang sa mga storage. Kay ikaw man din usa man ka ka-vendors,
No, o sa man ka na maligya, dapat kabalo ka sa kaluwasan sa mga mupalit ni ana. Klaruhon ang mga levels. No? Paligunon usab no ang imuhang training. Paligunon ang pagmonitor, mga kabombo. I-review ang proseso kung unsa ang imong gibutang dito as mao nga pangpabugnaw nga ilimnon. Kay sama pa gani no sa investigasyon sa Department of Education, mga kabombo, imbes nga asukal ang ibutang sa mao nga ilimnon, no? Nga pangpabugnaw sa mga kabatan-una na ang unsay nahitabo nga bleaching o salic powder man, no? What if kato mga 30 kabuok simbakuha, mga kabombo, na ay duha o isa dito nga nawagtang ang kinabuhi, kinsa man ang manubag ni ini, no? What if, mga kabombo, kamo nga naminaw karon, mga suking tipaminaw, mahitabo ka na sa iyong mga anak, di ba? Alangan maghilak-hilak lang mo, alangan na puro lang kuana kalagot ang nasa iyong kasing-kasing kung kanang mahitabo sa iyong mga anak. Dapat samtang sayo pa lang, mga kabombo, pangitaan na nila solusyon, no? Muni, mga kabombo, ang gusto nato ipanungod, no, ipahibalo ang pagkaon og ilimnon nga pangpabugnaw diha sulod sa tulunghaan nga gibaligya, no, sa mga estudyante kay kinahanglan luwas. Ha? Balik-balik ko na po, luwas, mga suking tipaminaw. What if kamo mamaligya, mahitabo ka na sa iyong mga anak, no? Huwag mong gawin ang ayaw nyong gawin sa inyo, mga kabombo. Mana, mga kabombo, kabalo ko na yung mga vendors diha nga aduna po yung mga estudyante, aduna yung mga anak nga ni eskwela, no? What if isumbalik ko na sa inyo mga suking tigpamina, no, ay sa kining vendors, unsa man inyong bation, dapat, mga kabombo, no, kining mga maligya ay i-review nila ang proseso sa giunsa nila, no, paghimo ang mga ginabaligya nila. Period. Dili kinahanglan nga mahitabo na, no, ang kining mga trahedya, mga disgrasya aron lang seryosohon ang food safety. Dili kinahanglan nga adunay ma-ospital una, no, mga kabombo, aron lang mangita og kinsa gyud, no, ang adunay accountability. Kaya gud anang nahitabo sa impeachment sa mga kabombo, sa ato ang panggamhanan karon, mga suking tipaminaw. Diha na sila kinahanglan na mangita og accountability nga naanay na nga anod nga mga lumad, naanay mga nga anod sa baha nga mga komunidad. Kay lagi wala natarong ang mga flood control projects, no? Diha na sila mangita kinsa ang nagkurap, kinsa ang nagbulsa nga mga kuan diha, mga officials diha. Dihang naay nakita nga, mga kabombo, nga nangamatay in taon tungod sa mga calamity. Sama po din ini mga suking tipaminaw. Diha na sila mulihok kung adunay nay nakita nga adunay nay nahilo na ospital. Dili man po nato ni ipasangil tanan, no, sa atong panggamhanan, sa mga Department of Education, sa administrasyon. Ipasangil po nato ni mga suking tipaminaw sa mga tigas og ulo nga mga vendors, no? Dili man po tanan mga kabombo, mga tigas, no? Ang uban diha bisag wala yung mga health card, ala padayon og baligya, no? Gipahimangnuan na sa ato ang kuan sa mga otoridad, gipahimangnuan na sa mga kataas-taasan, mga kabombo, pero padayon gihapon ang katigas sa mga ulo. Kay lagi, mga kabombo, naluoy, no, naluoy sila kay maora ang panginabuhian. Maong gipadayon gihapon og pamaligya, no, sa kining mga diha sa kantin o ilabi na, mga kabombo, no, sa gawas sa maong tulunghaan.
sa Bombo Radio, 19 minutos ang milabay sa alas 8 sa gabi. Habang ay hagila mo pa dayon, maminaw sa kita o pipila ka mga pahinumdong standby. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretso ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gatas sa inahan ang makahatag og nutrients o antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas o mabatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas o malayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan o ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mupadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba, kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code. Umas na ilang Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado. Kinaporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kasada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagtuman niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016 kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mo gamit sa tandang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di baka nagkahunong sa red light portion sa highway aron kalikayan ang disgrasya o dakong multa. Ikatulo ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013 gilikayan sa maong balaod ang dugoong mga disgrasya sa kadalanan rason nga bugat ang silot nga ipahamtang sa mga motorista nga makasupak niini. Ang Children's Safety on Motorcycles Act of 2015 gidid-an sa mga balaod ang pagpasakay sa mga bata sa motorsiklo nga dunay kusgon nga dagan nga 60 kilometros kada oras pataas. Ang Motorcycle Helmet Act of 2009 gimanduan ang mga individual nga dili mosakay sa motorsiklo ug magbaton sa backriders kung walay sulob nga standard protective helmets nga gimando sa DTI nga dunay markings nga Philippine Standard ug Import Commodity Clearance gikan sa Bureau of Products Standards. Mga kabombo, pasidaan kini aron kamo nga motorista o biyahedor dili madisgrasya ug makamulta. Mga kaayuhan nga makuha sa motorista nga magsulob sa helmet. Una, kahatagan sa proteksyon ang ulo ug utok sa tao. Kini tungod kay ang maong bahin sa lawas ang labing sensitibo sa damyos nga kun dili ka panalipdan hayan ikamatay sa tao. Dakog tsansa sa survivability. Ang tao nga nagmaneho sa motorsiklo ug bisan ang iyang angkas kun kanunay batasanon ang pagsulob sa helmet sa matag biyahe itandi sa mga taong dili gahimo nini. Dakong disbintaha sa mga taong dili mag-helmet kay kun simbako mahiagom sa disgrasya sila magastuhan sa pagpa-hospital, dugay makarecover ug dakong balda alang sa normal nga pagkinabuhi. Kanunaya usab ang paggamit sa helmet kung mumaniho sa motorsiklo, kuyog ang backride o angkas aron likay sa dakong multa ug iwas pa sa ngilngig nga disgrasya. Strong family ties, good communication lines, trust and stability. Pipila lamang kini sa benepisyo sa mga pamilyang nag-enjoy sa dungan nga pagpangaon. Mahinungdanon ang dungan nga pagpangaon kay dini masayran sa mga ginikanan ang mga kabag-uhan silang anak. Ilabi na sa ilang pagtungha o pag-ila-ila sa mga taong nakapalibot kanila. Busa matag buntag ginikanan, aw haga si ate, kuya o bunso.
sa dungan nga pagpangaon ug dungan nga pag-ampo sa lamesa. Kay dunay panultihon, mas ligong pamilya, layo sa disgrasya si ate ug kuya. Unsa kaminungdanon ang potasyom sa lawas sa tao, makatabang ang potasyom aron makaangkon og normal water balance ang mga cells body ug fluids. Kinahanglan ang potasyom aron mamintina ang normal nga blood pressure, transmit liver impulses ug tama nga function sa cellular enzymes. Ang pagkaon nga abunda sa potasyom mao ang saging, avocado, orange, watermelon ug uban pa. Mahinungdanon ang potasyom aron maubos ang blood pressure o marikayan ang sakit nga cancer. Ang sidlak sa adlaw ang may daghang benepisyo sa panglawas. Usa niini nga makatabang nga makaangkon og vitamin D nga may mahinungdanon nga papel sa panglawas sa usa ka tawo. Ang ngayang magpainit kada adlaw sulod sa 5 hangtod sa 30 minutos. Ang sunshine vitamin ang makatabang aron makaangkon og glikon nga mga maskulo ug bukog gawas pa nga ma-regulate ang blood pressure ug ang blood sugar. Apan dili usab maayo kung sobra ang exposure sa sidlak sa adlaw. Ang maong pahinumdom ang hatod kaninyo sa Bombo Radio Chansan. Ang kape ang abunda kini sa caffeine, lakip na vitamin B2 o riboflavin, magnesium ug lain pang mga plant compounds. Sumala pa nga ipaubos sa kape ang timbang gumikan gipataas niini ang level hormone sa lawas aron nga moubos ang gimbugaton. Ang caffeine na makatabang aron nga mahimong alerto gumikan mag-release kini neurotransmitters sa utok susama sa dopamine ug adrenaline nga makaapekto sa mood, energy, memory ug concentration sa usa ka tawo. Apan kung sobra usab ang pag-inom sa kape, ang dili kini makaayo sa panglawas. Mga gabayan aron dili apektado ang tingog sa tao. Likay ang paghinubrag gamit sa inyong tingog. Ipahulay usab kini kung kamo nagbaton sa balatian. Batasan na usab nga malikayan ang pagsingit-singgit. Tamdi ang pagbaton sa maayong teknik sa pagginhawa kung ikaw usa ka mga awit o naghatag diskurso. Ayaw usab iduyan-duyan ang imong cellphone kung may kaistorya sa pikas linya. Mas maayo nga mogamit sa mikropono kung may buhaton nga pakigpulong aron kalikayan ang allergy o laryngeal cancer. Dugang sugyot sa health experts nga undangi ang pagpanigarilyo o pag-inom kung ikaw bisyoso. Batasan na usab ang pag-inom sa limpyo nga tubig aron muhatag kabasa sa imong vocal folds. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life. Oras sa Bombo Radio, 27 minutos ang milabay sa alas 8 sa gabi. Sa laing bahin mga suking tigpaminaw, giingon usab ni Ombudsman Boyeng Remulla nga mahimong isipon ang Davao City isip epicenter sa giingong korupsyon sa mga proyekto sa flood control sa wala pa ang administrasyong Marcos. Apan mga suking tigpaminaw gipatinaw ni Remulla nga padayon pa ang ilang pagsusi o pagkuha og mga ebidensya nga may kalabutan sa maong alegasyon. Sumala sa ombudsman, dakong bahin sa pondo nga gigahin alang sa flood control projects. Ang giingo nga napadulong sa Davao, hinungdan nga mas gipakusgan pa ang ilang investigasyon sa gitawag niyang Davao Ecosystem. Gipasiugda o gipunting usab ni Remulla nga kinahanglan pang masuta pinaagi sa mga dokumento o ebidensya kung asa gyud napadulong ang pondo o giun sa paggamit o kinsa ang posibleng nalambigit ni ini. No? Mga kabombo, bugat kaayo kini nga pulong nga epicenter daw sa korupsyon ang Davao. Dili ni siya ordinaryong pulong nga pwede lang isulti ipang headline unya human anak kalimtan na. Kung ang usa ka opisyal sa gobyerno mismo ang nag-ingon nga ang Davao City mahimong sentro sa korupsyon sa flood control projects, natural lang nga mangutana ang publiko ilabi na ang mga Davaoenyo. Asa ang ebidensya? Pero kini mga kabombo padayon pagkapon ni ginasuta ang investigasyon kalabot ni ini. No? Unsa ang proyekto, pila ang bilyon nga nalambigit, kinsa ang nagkontraktor.
kinsa ang mga opisyal nga may perma o kinsa usab ang nakadawat sa maong pondo. Og labag sa tanan, asa man napadulong ang kwarta sa katawhana kay dili nato kalimtan mga kabombo nga ang public funds ang gihisgutan kwarta kana gikan sa buwis, gikan sa katawhana. Kwarta nga dapat gamiton sa proteksyon sa mga komunidad batok sa baha. Kwarta nga dapat mo resulta sa konkreto ang drainage, mga dike, mga pumping station, mga river protection, o uban pa mga flood control infrastructure. Kung adunay mga alegasyon nga adunay pundo ang na misuse no o wala magamit og tarong nga wala makita, adunay mga proyekto nga wala matarong pagpatuman, dili lang kini issue sa accounting, issue kini sa kinabuhi o seguridad sa mga tao, mga suling paminaw sa komunidad. Kay sa may pulos sa flood control projects mga kabombo kung ang baha nagpadayon gihapon. Mao ni mga kabombo ang masakit nga pangutana karon kung bilyong peso ang gigasto sa flood control projects pero ang mga komunidad padayon gihapon nga malumos sa baha, hinahanglan gyud ang tunay mga pangutana. Epektibo ba ang mga proyekto? Nahimo ba gyud kini? Sakto ba ang specifications? Sakto ba ang kantidad nga gibayaran niini? Ug ang proyekto ba gyud angay no sa lugar nga gitukuran kay dili man kini igo nga adunay ribbon cutting, dili igo nga adunay billboard, dili igo nga adunay accomplishment nga mga reports. Ang sukdanan mga kabombo mao ang resulta sa ground. Kung moabot ang kusog nga ulan, no, maprotektahan ba ang mga tao mo ng mga pangutana karon? Kung mohubag no, mo kini ang suba mga kabombo, makakaya ba sa flood control structures? No? Kung baha na, no, kung magbaha naman jud mga kabombo, mo barog ba ang kining giingon nilang proyekto nga gigastuhan sa bilyon mga funds nga pondo nga gikan sa buwis sa katawhan, no, batok sa mga tubig. Kung dili then somebody has to explain why. Ngano nahitabo man nga aduna may mga flood control projects, aduna may mga funds ni ana nahimo man na. Ngano man dili ma-explain nila nga nahitabo pa man nga adunay mga pagbaha, no, nga nasinatian sa uban nga komunidad. Pero mga kabombo atong klaruhon, no, aligasyon pa lamang kini dili pa conviction. Importante usab no ang patas ta, kailangan patas ta mga suking tigpaminaw. Ang pag-ingon nga adunay double ecosystem nga giimbestigahan ta dili kini pasabot nga ang tanang opisyal sa Davao, tanang kontraktor o tanang proyekto sa Davao kurap na dayon. Ha? Kinigyod si Emolia, no? Dili pod pasabot nga ang usa ka tawo guilty tungod lang kay ang iyang ngalan nalambigit sa usa ka dokumento o proyekto. Investigasyon pa kini mga kabombo, no? Ang epicenter daw ang Davao sa kining flood control projects. Kinahanglan kabombo, no, adunay ebidensya nga kinahanglan susihon ang mga dokumento nga kinahanglan i-audit, ang mga transaksyon nga kinahanglan i-trace. Kung adunay kaso, kinahanglan hatagan ang matag akusado og hustong proseso ubos sa balaod. Kay kung gusto nato og tinuod nga accountability, dapat lig-on ang ebidensya ug patas ang proseso. Pero dili sab nato gamiton ha ang due process aron lang palawigon ang kawalay tubag, no? Mao ni ang pikas bahin mga kabombo. Oo, adunay due process. Yes, adunay presumption of innocence. O yes, kinahanglan usab nga adunay ebidensya. Pero dili pasabot nga tungod kay wala kay final nga conviction, dili na nato mahimong pangutan-on ang paggamit sa public funds. Pwede nato mangutana, pwede nato i-audit, pwede nato i-investigate, pwede nato ipatawag ang mga pwede usab nato mga dokumento. O kung adunay nakita ang irregularidad, pwede o kinahanglan nga aksyonan.
Kay ang transparency o accountability dili kini magsugod human sa conviction. Nagsugod kini sa dihang adunay pangutana ang publiko asa napadulong ang among kwarta. Oras sa Bombo Radio, 35 minutos ang milabay sa alas 8 sa gabi. Apan ay hagkita mo padayon, maminaw sa kita o pipila ka mga pahinumdom standby. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ay hatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay ura sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretso ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrition nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gata sa inahan ang makahatag og nutrients o antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas o mabatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas o balayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata adunay maayong bonding ang inahan o ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mopadulong sa lain. Kay walay relasyon nga maguba, kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code. Umas na ilang Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado. Kinaporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kalsada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagtuman niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016 kini nga balaod nagtumong sa mga driver nga dili mo gamit sa tandang electronic communications devices samtang nagmaneho sa salakyan o di ba ka nagkahunong sa red light portion sa highway aron kalikayan ang disgrasya o dakong multa. Ikatulo, ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013. Gilikayan sa maong balaod ang dugoong mga disgrasya sa kadalanan, rason nga bugat ang silot nga ipahamtang sa mga motorista nga makasupak niini. Ang Children's Safety on Motorcycles Act of 2015. Gididaan sa mga balaod ang pagpasakay sa mga bata sa motorsiklo nga doon naging kusgon nga dagan nga 60 kilometros kada oras pataas. Ang Motorcycle Helmet Act of 2009 gimanduan ang mga individual nga dili mo sakay sa motorsiklo ug magbaton sa backriders kun walay sulob nga standard protective helmets nga gimando sa DTI nga dunay markings nga Philippine Standard ug Import Commodity Clearance gikan sa Bureau of Products Standards. Mga kabombo, pasidaan kini aron kamo nga motorista o biyahedor dili madisgrasya ug makamulta. Mga kaayuhan nga makuha sa motorista nga magsulob sa helmet. Una, kahatagan sa proteksyon ang ulo ug utok sa tao. Kini tungod kay ang maong bahin sa lawas ang labing sensitibo sa damyos nga kun dili ka panalipdan hayan ikamatay sa tao. Dakog tsansa sa survivability. Ang tao nga nagmaneho sa motorsiklo ug bisan ang iyang angkas kun kanunay batasanon ang pagsulob sa helmet sa matag biyahe itandi sa mga taong dili gahimo nini. Dakong disbintaha sa mga taong dili maghelmet kay kun simbako mahiagom sa disgrasya sila magastuhan sa pagpa-hospital, dugay makarecover ug dakong balda alang sa normal nga pagkinabuhi. Kanunaya usab ang paggamit sa helmet kun momaniho sa motorsiklo, kuyog ang backride o angkas aron likay sa dakong multa ug iwas pa sa ngilngig nga disgrasya. Strong family ties, good communication lines, trust and stability. Pipila lamang kini sa benepisyo sa mga pamilyang nag-enjoy sa dungan nga pagpangaon. Mahinungdanon ang dungan nga pagpangaon kay dini masayran sa mga ginikanan ang mga kabag-uhan silang anak. Ilabi na sa ilang pagtungha o pag-ila-ila sa mga taong nakapalibot kanila. Busa matag buntag ginikanan, awhaga si ate, kuya o bunso sa dungan nga pagpangaon o dungan nga pag-ampo sa lamesa.
Kay dunay panuldihon, mas ligong pamilya, layo sa disgrasya si ate ug kuya. Unsa kaminungdanon ang potasyom sa lawas sa tao, makatabang ang potasyom aron makaangkon og normal water balance ang mga cells body og fluids. Kinahanglan ang potasyom aron mamintina ang normal nga blood pressure, transmit liver impulses og tama nga function sa cellular enzymes. Ang pagkaon niya abunda sa potasyom mao ang saging, avocado, orange, watermelon ug uban pa. May hinungdanon ang potasyom aron maubos ang blood pressure o marikayan ang sakit nga cancer. Ang sidlak sa adlaw ang may daghang benepisyo sa panglawas. Usa niini nga makatabang nga makaangkon og vitamin D nga may mahinungdanon nga papel sa panglawas sa usa ka tawo. Ang ngayang magpainit kada adlaw sulod sa 5 hangtod sa 30 minutos. Ang sunshine vitamin ang makatabang aron makaangkon og glikon nga mga maskulo ug bukog gawas pa nga ma-regulate ang blood pressure ug ang blood sugar. Apan dili usab maayo kung sobra ang exposure sa sidlak sa adlaw. Ang maong pahinumdom ang hatod kaninyo sa Bombo Radio Chansan. Ang kape ang abunda kini sa caffeine, lakip na vitamin B2 o riboflavin, magnesium ug lain pang mga plant compounds. Sumala pa nga ipaubos sa kape ang timbang gumikan gipataas niini ang level hormone sa lawas aron nga moubos ang gimbugaton. Ang caffeine na makatabang aron nga mahimong alerto, gumikan mag-release kini neurotransmitters sa utok susama sa dopamine ug adrenaline nga makaapekto sa mood, energy, memory ug concentration sa usa ka tawo. Apan kung sobra usab ang pag-inom sa kape, ang dili kini makaayo sa panglawas. Mga gabayan aron dili apektado ang tingog sa tao. Likay ang paghinubrag gamit sa inyong tingog. Ipahulay usab kini kung kamo nagbaton sa balatian. Batasan na usab nga malikayan ang pagsingit-singgit. Tamde ang pagbaton sa maayong teknik sa paginhawa kung ikaw usa ka mga awit o naghatag diskurso. Ayaw usab iduyan-duyan ang imong cellphone kung may kaistorya sa pikas linya. Mas maayo nga mogamit sa mikropono kung may buhaton nga pakigpulong aron kalikayan ang allergy o laryngeal cancer. Dugang sugyot sa health experts nga undangi ang pagpanigarilyo o pag-inom kung ikaw bisyoso. Batasan na usab ang pag-inom sa limpyo nga tubig aron muhatag kabasa sa imong vocal folds. Kamaturan sa kinabuhi, kita mapakyas sa atong pagpakabuhi. Ang respeto ihatag kanimo kung nagrespeto ka usab sa uban. Ikaw ang magpili sa imong kalipay. Ang labing lisod nga mga agianan maghatod kanimo sa labing maayong talanawon. Ana pa kitay oras sa pagkabot sa atong mga damgo. Dili nimo magpahimutan ang tanan. Ang pagpauli sa balay human sa 8 ka oras nga pagtrabaho daghang benepisyo. Sigon sa World Health Organization, mas hapsay ang pangutokan ug happy ang family life kung sa balay diretso ulian. Matandi kini sa mga ga-overtime sa trabaho nga dunay taas nga risko sa stress ug poor work-life balance. Ang gata sa inahan ang best source sa nutrisyon nga kinahanglan sa bata sukad ga sila ang gipanganak. Ang breastfeeding ang magsilbi kini nga labing unang vaccine sa bata. Ang breast milk o gatas inahan ang makahatag nutrients o antibodies nga makatabang aron nga makaangkon og glikon nga panglawas o mabatokan ang infeksyon. Mas maayo nga ipa-breastfeed ang bata aron makaangkon kini og glikon nga panglawas o malayo sa balatian. Gawa sa himsog sa panglawas sa bata, adunay maayong bonding ang inahan o ang iyang anak. Ang gugma og pagsinabdanay mo'y duha sa pinaka-epektibong yawe sa paglungtad sa taas nga katuigan sa relasyong magtiayon. Ayaw pasagdi nga si Mrs. magselos, ayaw pasagdi nga si Mr. mopadulong sa laid. Kay walay relasyon nga maguba kung walay bigaong magpatunga. Mga balaod trapiko nga angay sundon sa mga biyahedor diha sa kadalanan. Una, Land Transportation and Traffic Code o mas naila nga Republic Act 4136. Kini ang labing importanteng driving law sa estado kay naporma niini ang Land Transportation Office din gitahasan mga tag-iya sa mga salakyan nga nagdagan sa kalsada nga morehistro aron mahatagan sa lisensya ug di masilutan gumikan sa kapakyasan pagtuman niini. Ang Anti-Distracted Driving Act of 2016 kini nga bala Oras sa Bombo Radio, 47 minutos ang milabay sa alas 8 sa gabi. Karon mga sukiti paminado padayon ta ani pagatuki-tuki kini kabahin lagi kang ombudsman ke Boyeng Remondia na ang ato adang ko mga suking tigpaminaw, no? Ang Davao daw usa daw ka epicenter sa flood control projects. Kung kini magkabombo, no, o kung aduna sila nakitaan nga irregularidad, pwede o kinahanglan nga aksyonan
Kay ang transparency ug accountability dili magsugod human sa conviction. Magsugod kini mga kabombo sa dihang adunay pangutana ang publiko asa man napadulong ang among kwarta. Og dinhi mga kabombo mahimo nga masulay ang tinuod nga transparency. Kung limpyo ang proseso ipakita ang mga dokumento. Kung nahimo ang kining proyekto ipakita usab ang proyekto. Kung sakto ang presyo ipakita ang procurement nga mga records. Kung gibayaran no ang kining kontraktor ipakita usab ang payment nga mga records. Kung kompleto ang accomplishment, ipakita ang aktwal nga accomplishment. No, kung aduna pay mga violation nga mga order, ipasabot nga nung kinahanglan. Kung adunay mga delay, ipasabot nga nung nalangan man. O kung adunay discrepancy, ayaw likay ang kining mga pangutana. Kailangan kini tubagon kay ang transparency dili kay kuan kini mga kabombo wala kuy labot na ana. Ang transparency mauni ang mga dokumento, mauni ang maong proseso, mauni ang explanation para po mga katawhan mga sukinti paminaw, kamo diha mga kabombo dili mo malibog. O kung tinuod nga naay ecosystem, ayaw lang pangitaog usa ka persona. Mga kabombo, usa sa pinakabugat nga butang sa corruption, no, diha sa investigasyon, mao nga usahay dili lang usa ka tawo ang adunay problema. Kung adunay sistematikong pag-abuso, posible nga adunay chain, mga project proposal, mga budget allocation, mga procurement, mga bidding, mga contractor, kana tanan diha mga security paminaw, adunay mga problema kinahanglan kinig inspection. No? Dapat adunay mga liquidation kaysa mataglakang adunay dokumento. Sa matag dokumento adunay perma. Sa matag perma dapat adunay responsibilidad. No, kay nga kailangan manubaga. Unsa kung adunay anomalya, dili iko nga pangitaon ang usa ka tawo nga mahimong pasangillan. Kinahanglan diri magkabombo pangitaon ang tibuok chain of accountability. Kinsa ang nag-request, kinsa ang nag-aproba, kinsa ang nag-award, kinsa ang nag-inspect. No? Kinsa usab ang nag-certify. O kinsa ang nagka-benepisyo dinhi maong mga kabombo. Kana mga kabombo ang tinuod nga investigasyon. Kadabaw dili dapat mahadlok no sa kining investigasyon kung limpyo no ang mga transaksyon. O para sa mga taga Dabawenyo mga kabombo, kung tinuod nga walay anomalya sa usa ka proyekto, dili dapat no kahadlukan ang pag-audit. No, basig pasangil lang na lagi nila para gubon no ang atong syudad kay lagi look mga kabombo, like dako na gyud no ang naabot sa dakbayan sa Davao kung itandi sa ubang mga syudad. Pero mga kabombo no, kung limpyo ang mga dokumento, dili dapat kahadlukan ang subpoena. Kung husto ang mga procurement, dili dapat kahadlukan ang scrutiny o kung tarong no ang paggasto sa public funds, mas maayo gani nga ma-clear kini pinaagi sa transparent nga investigasyon kay dili man kontra no sa Davao ang accountability. Para sa Davao ang accountability para kini sa mga tawo nga matag ulan kinahanglan mangandam sa baha para sa mga pamilya nga mahimong mawad-an o kaptangan para usab sa mga negosyo nga maparilsa tungod sa baha o para sa mga taxpayers nga ang mga pondo no sa mga proyekto nakita gyud at nag-joy action nga nakita. Dili importante kung kinsa ang politikal nga kampo. Mga kabombo, mauni ang dapat nato barugan kung korupsyon. Dili nato depensahan tungod kay atong kauban na diha sa politika. Dili nato atakihon tungod kay kontra nato ang politika. Ang sukdanan dapat no pareho. Kung adunay ebidensya batok sa usa ka opisyal, imbestigahan. Kung walay igo nga ebidensya, ayaw hukmi daan no dili ka wala kamoy karapatan nga hukmana. Kung adunay mga project nga limpyo, klaruha og ipakita ang mga records. Kung adunay proyekto nga anomalous, mga anomalya nga mga proyekto para panubaga no kinsa ang responsable niini. Parehas nga standard walay doble nga sukdanan. O ang
ka bugat nga pangutana karon mga kabombo, kinsa ang nagpabayad sa korupsyon? Ang katawhan. Mga kabombo, kung ang usika flood control project nga dapat moprotektar sa komunidad, dili maayo ang pagkahimot no tungod lagi sa korupsyon. Ang kadaot dili matapos sa accounting books. Ang presyo mahimong baha. Ang nawad-an og balay, nawad-an og negosyo, nawad-an og panginabuhian, daghan kaayo mga komunidad ang naapektuhan kay lagi wala natarong sa paghimo og mga flood control projects kay gihimo kay gibulsa ang uban no nga imbis unta mga suking tipaminaw ang funds niadto para lang sa flood control projects para makaprotekta in tawon no sa usa ka komunidad sa kitawhan. Pero karon mga kabombo, kamay lang gani nga pag-ulan na aduna nay pagbaha no. Natural man mga kabombo, magbaha man no pag naay ulan. Pero dili po nato ikalimod mga kabombo nga ngano mo abot pa man no sa punto nga adunay pagbaha nga pati ang balay, pati ang kinabuhi sa usa ka tawo mawala na. No? Dili unta maabot sa balay mga kabombo nga ang usa ka komunidad mapapas na diha sa mapa nga wala na mga kabalayan tungod lagi sa mga pagbaha. Yes, tinuod natural lang nga magbaha sa pag-ulan. Pero kana nga paagi mga kabombo, dili na mulapas pa na sa balay no, mulapas sa tuhod. Dili na kana nga mga baha mga kabombo nga adunay kinabuhi ang mawala. No? Pagbaha na nga dala sa maong pag-ulan, pero baha gani nga ang tibuok komunidad na kuan na nga anod na ang mga kabalayan, ang mga kahayupan o ang adunay kinabuhi nga nawala, maunang delikado. No? Dapat tagaan na sila funds gikan sa kaban sa katawhan ngano wala pa Manila gihimo ang angay nilang buhaton no gidawat gitunon na gani sa ilahang karta. Mao nga ang corruption mga kabombo no sa infrastruktura dili lang pagkuha og kwarta, mahimo ang kini nga pagkuha sa seguridad sa usa ka komunidad. Kay sa katapusan mga kabombo, kung ang Davao gitawag nga epicenter sa kinilaging flood control corruption, dili nato kini tubago na pinaagi sa kasuko o blind defense. Tubago nato kini pinaagi sa dokumento, ebidensya o transparency, accountability. O kung limpyo ang Davao, ipakita nato. Kung adunay anomalya, ibutyag nato. Kung adunay responsable, panubagon. Kay sa tinuod lang mga kabombo, dili dapat mahimong political weapon ang investigasyon, pero dili usab dapat mahimong political shield ang impluwensya. Davao man, no, Manila man na, o bisan asa nga bahin sa Pilipinas, walay lungsod nga dapat inyon sa investigasyon, nga walay opisyal nga dapat untouchable kung adunay leak-on nga ebidensya. Ang kwarta sa katawhan kinahanglan mo balik kini sa katawhan. O kung adunay nangawat ang nagpabaya diha, nagkonsabo no o nag-abuso sa maong pondo, angay siyang atubangon sa hustisya dili tungod sa iyang apelyado, partido o koleksyon, kundi dili tungod sa mga ebidensya. Oras sa Bombo Radio, 52 minutos ang milabay sa alas 8 sa gabi. Mga kabombo no, sa laing bahin, gipangutana o gi-question ni Davao City First District Representative Paulo Pulong Duterte na ang pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Remulla nga gihinganlan no ang Davao isip epicenter sa corruption diha sa flood control project sa wala pa ang administrasyong Marcos. Gihagit ni Duterte no si Remulla nga susihon una ang mga record sa Department of Public Works and Highways o DPWH no kalabot sa mga proyekto nga gipatumana sa Davao gikan pa
ni atong tuig 2020 hangtod 2022. Matod pa niya, andam usab siyang mohatag sa iyang kaugalingong kopya no sa mga dokumento aron makatabang no sa investigasyon. Ipasiugda ni Duterte nga nagsugod lamang siya isip kongresista ni atong tuig 2019 busa ang mga proyekto kinahanglan imbestigahan sa nagkalain-laing panahon o dili lamang ipunting sa usa ka pamilya o administrasyon. No, nagpasidaan usab siya mga kabombo batok sa paghimo o konklusyon nga walay iko o konkretong ebidensya mga kabombo o gihagit no ang ombudsman nga pangitaon ang tinuod nga kamatuoran imbis nga mangita og mga convenient nga mga billings. Samtang giklaro mga kabombo no sa laing bahin mga suging tipaminaw, giklaro ni Remuelia nga wala pa siya nagpagawas og pinal nga konklusyon bahin sa maong isyo. Pero nabutyag na niya mga kabombo nga ang Davao mao ang epicenter sa flood control projects. No, maayo ra pud nga gitubag kini ni Pulong Duterte mga suking tigpaminaw Representative Paulo Pulong Duterte nga aduna siya mga ikong dokumento nga nagpakita nga ang Davao City walay anomalya nga nahitabo kabahin sa flood control projects. Oras sa Bombo Radio, 55 minutos ang milabay sa alas 8 sa gabi. Matod sa ombudsman mga kabombo, nagpadayon pa no ang ilahang pagsusi sa mga dokumento o mga ebidensya nga may kalabutan sa mga flood control projects diri sa atong dakbayan sa Davao. Nindot kayo ni mga kabombo kay kinsa gyud no ang adunay dakong kalapasan o ang dakong mga panubago ni mga kabombo. Kay sama pagani sa giingon Representative Pulong Duterte, aduna siya mga haom no nga mga dokumento nga magpakita nga ang Davao City no nagtrabaho og tarong diha pa baskin adtuon pa ng Remuelia mga kabombo ang DPWH sa Region 11 makita gyud nga adunay nahimo no ang mga opisyal sa Davao City no naunsa pud ni si Remuelia mga kabombo no kung ato pong usisahon mga kabombo mas dako pa baya no ang improvement sa tung dakbayan sa Davao kung ikumpara pa ni sa Manila mga kabombo kay base sa kuang nasinatian mga kabombo no based sa kong experience na ako mga higala nga gikag Maynila no ako silang ipangutana asa man ang nindot no nga syudad. Maskin sila mga kabombo, makaingon na sila nga nindot jud ang Davao City kung ikumpara sa Manila mga kabombo. Kay dito no, walay ka ng matod pa nila mga kabombo, walay ka ng safety sa kinabuhi sa usa ka tao. Kung magbaklay-baklay na diha mga kabombo, pwede ka makawatan, pwede ka mahulda. Pero diri sa Davao mga kabombo, thankful pud kayo no, masalamaton pud sa to ang mga opisyal no nga nagdala sa Davao City kay hantod karon nagpadayon pa no ang proteksyon sa mga katawhan para pud no sa kaayuhan sa komunidad no kay safe jud diri mga kabombo. Davao is life jud mga suking tigpaminaw. Oras sa Bombo Radio, 58 minutos ang milabay sa alas 8 sa gabi. Mga suging tigpaminaw, wala na tayo igong oras sa mga kabombo apan stay update lang kamo sa mga Facebook page sa alang sa mga update sa atong balita sa nasod o sa atong dakbayan. Ini ang inyong programang Zona Libre ning adlaw nga Huwebes pit sa 26 ning bulan sa Agosto tuig 2026. Kini gihapon ang inyong magsisibya sa kahanginan, kini inyong alagad sa kahanginan Bombo Angel Rosana. Maayong gabi kaning tanan og igmat lang kamo and stay safe. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo.